Frost flight. No! Silence seal Bashing! This is bullshit! Day here at the Riyadh Masters 2023. We started out with 20 teams, and now we're left with just 3. And by the end of today, there will be 1 more team crowned as legends and $5 million richer. Let's get it started. It means a lot to me to compete here. It's going to be a very exciting experience for me. I'm waiting for amazing games here. Welcome to the Riyadh Masters. Welcome one and all here to the final day of the Riyadh Masters. There are 15 players left in the tournament, 3 teams, and only 5 of them, only 1 team will emerge at the end of the day as the legendary champions of the Riyadh Masters 2023. My name is Snare. I'm joined on panel, of course, yet again by FIL, Lacoste, and Purge, and we're going to be giving you the Savvy Games pre-show and introducing the magic that is the Riyadh Masters final day. Gentlemen, what a tournament it's been so far. Some incredible Dota that we've seen over the course of the last several weeks. Before we get into it, given that this is our final day, I quickly want to just check the temperature of the room. Purge, what has been your favorite moment so far of the tournament? Probably the game 3, you know, it has to be at least 60 minutes, of course. Yeah, we can go up to 80 minutes. All of those games have been so good at the tournament, it's hard to pick just one. There's been so many good series, so that's my favorite thing in the tournament so far. Yeah, I mean, I've been playing against Fear as well, this game and Dota 1 for like 20 years now, and I think this has been the best Dota that I've seen. Like, it's really up there, the competition, the comebacks, it had everything. Has there been anything that's like really stood out to you, Fear, as something that you didn't expect coming into this tournament, that happened anyway? Yeah, probably yesterday. Gaming Gladiators finally losing a tournament, not being in the grand finals. Talon getting into the top 3. I mean, I'm not super surprised Talon's in the top 3, but the way they've got there, beating 9 Pandas and beating Gaming Gladiators, a bit of a surprise to me because those are some tough teams. Those are some very tough teams indeed, and Talon Esports carrying the torch for the entirety of Southeast Asia. Team Spirit already in the grand finals carrying the torch for Eastern Europe, and of course Team Liquid in the lower bracket final here as the torchbearer for Western Europe. It's been, you know, kind of a, let's be honest, a boring year in the terms of just Western Europe dominating everything first. So it's good to see that on a tournament of this level of prestige, we are back to a purely international affair in the top 3. Yeah, I think it makes it more exciting for sure. Not to take away from what Gaming Gladiators did, it was very exciting. I think it was just a bit unfortunate viewer-wise that it was always the same teams in the finals. I think that made it a little bit more redundant. So yeah, we get to see a nice switch up here. Still a lot of really good teams left in the tournament. Lots of good Dota to be played. Yeah, the one thing that is not going to be different though is going to be Team Spirit in the grand finals yet again, just like in 2022 of the Riyadh Masters. They always do this. They turn it up at the right moment. They peak at the right time. And especially when it's an expensive tournament, Lacoste. Yeah, it seems like they have the nose for it. You know, they can feel it. They see the prize film. They're like, you know what? Maybe we should show up at this tournament and do good because this team is just like so experienced when it comes down to Dota. They're make games on LAN very entertaining. You know that it's going to be a banger just by seeing Team Spirit against Team X, and really glad that they made it to the grand finals. Yep, of course, them being in the grand finals, we are here at the Riyadh Masters, but the Riyadh Masters is part of the entire Gamers 8 tournament being held here in Riyadh.
And that does mean that there's a lot of different esports, and a lot of the organizations that are here in Dota are also participating in these other esports. And that, of course, brings us to our club awards, which we have to bring you. The squads are not competing just for themselves, they're competing for their organizations and trying to make sure that across the entire band of esports, they attain success. So let's take a look at what that is looking like and what that actually means for these teams at the Riyadh Masters and at the Gamers 8 tournament in general. One thing that is really cool about this year, esports will reach new heights. Welcome to the Gamers 8 Club Awards, an unprecedented initiative that will determine the best overall esports club in the world and also support the entire global community. During Gamers 8 2023, the world's best clubs will compete on 2 levels. First, in each individual tournament, and second, in the overall standings. High placements in every title will earn them ranking points, initiating the race to the top. After 8 weeks of intense competition, the winners of the Gamers 8 Club Awards will be honoured as the best and most successful multi-gaming club in the world. Competitors will fight for the lion's share of $5 million. However, it's not just about the money. On August 30th to 31st, the first annual awards ceremony will take place in Riyadh, Saudi Arabia. The land of heroes awaits its new conquerors. We are here in the land of heroes, and of course, we take a look at these standings right now. At the very top, not really that much of a surprise, it is Gaming Gladiators. What is a surprise though, Fear, is that they're the only organization that's competing in Dota 2, and yet all across the Gamers 8 tournament, they still find a way to win everything. Well, not this time, but they are on their way to doing that here. I don't even know what this even means, or the points. Okay, so basically, if you get a top 8 finish, you get a certain amount of points. If they won Dota, for example, they'd get another 50 points. They only got 4th place, so they got probably, I couldn't see the graphics, switched really fast. They probably got another 10 points or something like that. Right. So yeah, there's other teams in Dota, if they have other competitors in different games that place top 8, they'd get more points too. So whoever wins this tournament, if they also place top 8 in something else, they could definitely steal Gladiator's top spot. Yeah. Okay. Yeah, because Gaming Gladiators, they do have like another team at Gamers 8, maybe even like a 3rd team competing here, but other organizations from Dota, I don't think so. Yeah, no other organizations are doing nearly as well as the Gaming Gladiators when it comes to the Gamers 8 tournament in general. That does mean that Gaming Gladiators stand a still good chance of winning $1.5 million in the overall standings of Gamers 8. But focusing here on the Riyadh Masters, their top 4 finish guaranteed them $1.2 million. Sadly, it did mean the end of their run, so they cannot compete for that $5 million grand prize. Kind of an obscene amount of money, honestly. When you kind of see this, it takes you back to these massive TI standings. And honestly, one of the things that I do love about the Riyadh Masters here, Fear, is the prize distribution. It's not extremely top-heavy. Yes, the top team does walk away with the lion's share, but it still looks quite healthy going down. Pretty much anybody that comes here to the Riyadh Masters can be very happy with the amount of money they take home. Oh yeah, for sure. And I think even if you get in that 17-20 spot, most of those teams, they know they didn't do well. They probably don't feel like they deserve to be here, and they still go home with 50,000, which is always nice to like train really hard and get something for it in return instead of absolutely nothing. Yep. Of course, the games that happened yesterday did determine that Gaming Gladiators ended on $1.2 million. It did determine that Team Spirit is our first team in the GrandFinals, guaranteed $2.5 million. It also brought us Talon Esports into the top 3 in tandem with Team Liquid with a $1.7 million guaranteed check for themselves. These results, looking at these games, obviously everybody was sort of expecting Gaming to make that run, but when you look back at this tournament, and even by Gaming's own admission, Lacoste, they didn't necessarily feel as hot coming into this tournament as they did the prior ones of this year. Yeah, for sure. I mean, the competition here is just insane. Like, all of these teams are here for a good reason. The quality of Dota is on the top level, but they got a, I'm going to say freebie when they managed to get the win against Tundra, because that game 3, it looked already over. Like, even the second game as well, but still managed to make a really nice run. Like, the big surprise for me is Talon, because they had some really tough opponents. They were playing against 9 Pandas. They were playing against Gaming Gladiators. I thought, maybe after that loss against Team Liquid, they're not going to be able to mentally reset after what happened, but they had a day off and they did it. Like, this team is just that good. Yep, this team is really amazing, and one of the teams that are incredible, of course, is Team Spirit. They found themselves into the GrandFinals of the Riyadh Masters for the 2nd consecutive year in a row. And one of the ways they did it is from not just really good Dota, but clutch Dota. And that, of course, brings us to our ALJ Play of the Day that happened yesterday.
this guaranteed them the spot here. Oh, well, different play that we have here. So Purge, talk to me about this if you do remember this game. Gaming Gladiators and Talon Esports. This right here, if I'm completely honest. Do you remember this play? Do you remember this is the Disruptor that has an Aghanim's. He pops out here. You get the perfect Ravage. You hit 3 heroes with Tofu, who just recently picked up his Ag Scepter here, and they ended up killing 2 cores right off the bat here. And this is a game where they were just behind the entire time, so this play was absolutely massive for Gaming Gladiators. I do not believe they end up winning the series, but that play was still really good. I think what's cool about this play especially is that in a lot of matches this tournament, you have teams that draft these like very late game carry lineups, and teams are so good at like not losing their whole squad. But that was like a decisive moment where you're like, oh shit, you killed both cores. They didn't even get to press BKBs. The fight was decisively won. So that was a big blowout moment in that match to like actually break a lead. For me, the intriguing part about that particular game, it was the first time in this tournament that they ran the IO Lesh, their signature strategy. First time that they played the Bloodseeker as well. And in these high-pressure situations, if I'm honest, Lacoste, I'd rather play Comfort, but it takes a special team to whip out these special strategies for the first time in a tournament. Yeah, I mean, it was banned most of the time against them, so they didn't get a chance to play it. Quinn in an interview talked about, you know, he'll play Lash that one game after he managed to get hands on it. With no IO as a partner, but as the tournament progressed, we see more and more these teams picking heavy team fight lineups, which is no surprise. It was always like that in Dota. You know, you press Black Hole, you press Tidehunter Ravage, and you have like some team fight, some safety when it comes down to late game. Despite how cool that play was from the side of Gaming Gladiators, regrettably, they will not be in this tournament anymore. We're not going to see more Dota from them. However, we do have their opponents, the team that defeated them, starting off the day by taking on the squad of Team Liquid. Liquid, no stranger to being in this situation. They've been in all the major grand finals on LAN in this year, and every single time that they've gotten there here, they have come through the lower bracket. Yeah, and I think what's really cool is like all 3 of these teams right now are none of them are dominating. All of them kind of got here off of winning game 3s. Maybe they shouldn't have won a certain game and then they won it, and Liquid's no stranger to that. The only reason they even got into the grand finals was because of that, you know, one Talon game we did see where Zai Broodmother did rat it up. The game versus that I heard earlier as well against Team Spirit, it was very close as well. Team Liquid could have taken it at any moment, so these teams are really evenly matched. I'm just thinking, you know, old EG squad, the NA squad, they were always 3rd place. Yeah, there you go. And, you know, what's happening with Liquid? Are they the 2nd place squad? It seems like so far this year, it's been the 2nd placement for them all over the place. Well, the last time that he was on EG, I remember at TI5, famous interview with PPD, who said the moment Team Secret were out of the tournament, they felt it was theirs to win. So hopefully Team Liquid feel the same way. And that, of course, brings us to our LG match to watch of the day. It's the finals day, so it's not going to be a surprise what the match to watch, the match to focus on. It is, of course, going to be the grand finals. Team Spirit, the final boss of this tournament right now, Purge. If you're in their shoes, they've already defeated Team Liquid. Are they more scared of a run back against Liquid, or more scared of a resurgent Talon coming into the grand finals? I don't think they're that worried about Liquid personally, because it felt like I thought they'd be limited from their kind of different picks. They're like maybe lower hero pool is what it felt like. But in their series against Liquid, they proved that completely wrong. They just picked the heroes they wanted. They convincingly outdrafted them at least 2 of those 3 games. And the 3rd game wasn't really that close. It was kind of just like Liquid getting stomped. So I think Team Spirit's going to be really confident in the grand finals no matter who they face. Well, one of the teams that might wind up in the grand finals is arriving right now. It's Talon Esports. Right behind them is Team Liquid. Must be interesting to be on the same bus while you're on the way to this arena for such an important matchup. And this is also a run back of Lima. At the Lima Major, the first big LAN of this year here, Team Liquid knocked down Talon Esports into the lower bracket, met them again at a top 3 matchup, and ended up dispatching this team. However, things are a little bit different here because at Lima, they dominated both of those matchups. Here, there is a very strong argument that they should have lost in the upper bracket, so they're not going to be feeling nearly as confident in this lower bracket final. There was a huge disparity of skill, I'd say, in Lima. Like, Liquid could beat Talon back then with a stand-in, like with their secondary coach, right? And that's not good news for Talon, but as we saw today, they've been using their full roster, and then Talon beat them in the upper bracket. So Talon has caught up to Liquid, and I think this match is going to be very close, and Talon is looking really strong. We're not used to seeing them a ton, like playing up in these like last days, but when they get here, they normally look pretty good, and they're looking pretty sharp. Let's take a quick look at what that last matchup looked like between Talon Esports and the side of Team Liquid. This game, insane stuff, Lacoste. Talk me through it.
This game, like, how on earth are you supposed to run this back and expect to be able to, like, one time in 100 this happens? So I'm still feeling good if I'm Talon about the game. Yeah, most definitely, because they had this one in the bag. This is the third game. It felt really good. You know, they thought they won. Pretty much everybody thought they won, but Zai, he was the one who opened up the map. Like this type of a play where he first chops the tier 3 tower and then goes through the mid lane, and suddenly you'll see Boxy stopping the TPs with, it was Avalanche in 4 or 5, and yeah, this moment right here, you know, it made me feel sad. Like after that series, I'm like, I'm really feeling depressed, man. I feel really bad for Talon because you know, a lot of people been there where you think like the game has already been won, and then suddenly like reality strikes you, and look at that, it's just like devastating. His face just subtly changes, but I love this story for the scope of the tournament. It was very sad there, especially if they got knocked out after, but the fact that they played their way through the lower bracket, they knocked out 9 Pandas, they beat Gaming Gladiators all the way to get here for the rematch, that just makes us so much more spicy. Yeah. And someone make a meme out of Insania's face. I like that one. Didn't manage to, you know, screenshot it while I was watching the stream, but yeah, someone send it to me, please. Please send it to all of us. My favorite part about this though was how Zai was just ice cold. 9 other players in that lobby, everyone's losing their minds, they're all absolutely going nuts, but Zai is just... Yeah, he's pretending it's like another day in the business. When you're the guy making that big play, right, you know everyone's going to get hyped up. It's up to you to stay cool and just perform, and you know, you have to be the guy everyone's going to crowd around, so he can't be jumping either, you know? Yeah, that's true. He has to be the one that's like just taking it easy, taking it calm. This is easy. Yeah, just easy, you know? Speaking of Zai Purge, when you see this guy play, right, one thing that impresses me the most about him isn't just the fact that he plays such a wide bevy of heroes, it's the fact that he commands such respect in the drafting phase. There's pretty much no team at this tournament that hasn't gone out of their way to try and limit his hero pool in particular. Yeah, I think it's a reasonable thing to do. I mean, Liquid's been prioritizing Nisha and Mickey pretty consistently in the first phase. One of them will get picked, either whether it's the Snapfire, or they've been doing a lot of Monkey King with varied success. So that kind of leaves like Zai as the player to ban, and that kind of works out for Team Liquid because Zai is the person that is kind of used to playing from behind. So if he doesn't get his ideal offlaner, they're going to be fine with it. So the pressure that gets put on him due to banning, I think is something that Liquid's okay with. Yeah, and of course also we see Boxy, one of the players at the tournament who is first in terms of hero diversity, play the widest set of heroes. That must be such a huge benefit for a 4 position to just be able to play anything that the team needs. And Boxy has been really stable as a position 4, I would say, in the last 1.5, even 2 years, because his Dota like performances so far has always been good. You know, because he's a strong laner. He's really up there, I would say, with Saksa, who's you know, Saksa didn't play at this tournament, but he always comes to my mind because the way they lane together is just so obnoxious to play. He puts a ton of pressure onto the enemy carry hero. Talk to me about Nisha Fear, the mid laner, came in from Team Secret after the GrandFinals of TI 12 or TI last year, 2022. What do you make of him here on the side of Team Liquid? He's always someone that's an incredibly... He's a threat. He's a big threat. And I think we saw specifically when Liquid played against Gaming Gladiators, Nisha in prime Nisha form, just like completely taking care of Quinn with this TA 2 times in a row, having one of his 1v9 performances. Nisha's always going to have those 1 or 2 heroes of the patch that you feel like you just cannot give him a perfect game for it. And you got to keep an eye out for it. Yep. Snapfire in particular has been a major threat throughout the course of this tournament. And of course, he did manage to utilize said Snapfire to deal with Talent Esports in Game 2, but just whenever I watch him Purge, I'm just always, what's the word I want to use? Impressed. Dazzled. Not even impressed, dazzled, legitimately when I watch this guy. Yeah, that's a much better word to describe how his play has been. He's had some amazing moments, certainly throughout the tournament. That's why they got this far. But I gotta say, watching them play against Team Spirit, they just felt a little weaker. I think it was just maybe Team Spirit magic. But coming into the series, I have just slight doubts in Team Liquid. I'm worried that they used too many of their free lives getting to this point. Well, we heard from Gaming Gladiators that they had to use quite a few extra lives themselves, had to pop the Aegis fairly early on against 100 Esports, and sadly they wound up not being able to get the second comeback up against Talent Esports beforehand. Speaking of Talent, the opponent that Team Liquid have to deal with, we've got to talk about Makoto. My goodness, this guy, Lacoste, has been, as much as Nisha has dazzled me, I don't think it's even possible to explain how good Makoto is from the mid lane. Yeah, he has a couple of these specialty heroes that he tends to play from the mid lane. Mikoto Storm, I think, with Sumail Storm, definitely up there when it comes down to gameplay. Like, you'll see him all over the place. And I think the
whole team knows how to play around Mikoto because they're enabling a lot, both supports from Talon, doing a tremendous job, just refilling his bottle, making the stacks if the things are not going well for Mikoto. And he has like other heroes as well, you know, he played Lina, he played the Primal Beast, he's Queen of Pain. He plays these like very flashy mid laners. It's not, you know, he's playing something that's like super stable. Mikoto, very aggressive as a player and one of the best laners in the world. I think he had like one of those niche level performances yesterday as well. He played so good against Gaming Gladiators. His Ember first game was like untouchable for the vast majority of the game. He's just making excellent plays, and he when I watched their game, I was like, this is the guy that wants to win the tournament for sure. He's playing like it. He is definitely playing like he wants to win it all. Yesterday, he was 8-0-2 at 16 minutes on the Ember Spirit. Team Liquid will certainly have to make sure they have a viable response into this Ember. But as this moment was happening, Fear, the guy who was standing up, popping off, who arguably was a little bit unfocused, 23 Savage. What a comeback story from him, because yes, he lost focus in this game, but when you saw him play yesterday, laser focused. Man was not deviating whatsoever from playing at the highest level. Oh yeah, I was checking his cam to make sure, like, when the throne's dying, he did not sit up for a second until the screen went up saying that he won the game. I think he's learned his lesson from that one. I think that may have created a new beast here for as well, as we saw Zai, Stone Cold. I'm hoping to see Stone Cold 23 Savage coming out from now on, and he plays a lot of heroes right now that can win his team the game. And he's shown like some of the most popular carries of the meta. You know, 23 Savage Morphling, his Terrorblade, his Faceless Void. He just plays these heroes anyway, and it's a good patch for it. So finding a way to give him the better carry-to-carry matchup is going to put him in his comfort zone. Of course, we talked about Mikoto earlier. He's the one that's going to help him get there. I definitely agree that the 23 Savage losing like that is going to be a gift for his career, because it's literally a high-profile moment where you lost a game you shouldn't have lost. He made some crucial mistakes, and it's embarrassing. And then playing through that afterwards, now if he has something like that in the future, he's like, well, it can't be as bad as that last time. And that's just going to give him so much more calm, I feel like, going forward. Yeah, they beat some of the juggernauts yesterday. They took down 9 Pandas, they took down Gaming Gladiators, but ever since I saw him play like 2 years ago where he was swapping like 4 different neutral items, I'm like, this guy's good, you know, some CDR when he's playing Dragonite, swaps it in, then uses the smoke with that ninja gear, and then uses like a Paladin sword to get some extra HP on the hero. I'm like, man, this guy's tryharding, but in a good way. Like, there's a lot of potential in him, and it took him, I would say, a good year or so to become like really stable as a carry, and now he carries the games. There's no doubt about it. One of the reasons also why Talon is doing so well is that they found a way to be able to break some popular strategies that the best teams in the world have. They were the ones that made Team Liquid uncomfortable with the IOLS strategy. They gave it away, didn't even ban it, all 3 games. Eventually, they beat it well enough here that Team Liquid were the ones that are like, you know what, maybe this isn't as good as we thought it was. Yeah, I mean, gaming as well, right? Where they beat it game 1. Game 2, they lost it, then they finally banned it. In that last game, they conceded there. But they're not afraid to just play against your best strat and just be confident that we have something that can beat it. And that's something no team did versus Gaming whatsoever. The entire term was like, nope, we're not giving you ILS, not happening. But they did it game 1, they just beat it right away. And it takes a lot of balls to be able to go against a team's best strategy that confidently and then just actually beat it as well. Yep, beat it convincingly and beat it resoundingly, and that's how Talon Esports wound up here in the lower bracket final. Once they get up into this matchup against Team Liquid, very interested to see what strategies they'll pull out the bag, especially interested to see what Jabs is going to be doing in the offlane. Certainly one of the offlane players and one of the outstanding creative players at this tournament. You never know what this guy is going to play. You never know what strategy he's going to whip out. Game to game to game to game to game to game to game, he'll play a different hero pretty much whenever the opportunity avails itself. That makes it very difficult for him to be dealt with. Want to see what Team Liquid have prepared against him. I also want to make sure, Purge, that they have an answer for Elder Titan and for Undying, because when you give Talon one of these heroes, you're in for a rough time. Yeah, the Undying has been winning the vast majority of the games that he's been playing. I think he lost like 1 game yesterday, if I'm not mistaken, but he keeps getting Ws, and he is like the crucial hero. That's often the first one I think about at the start of the draft. Well, we're going to be seeing if that hero does end up being the priority here in this opening game of the lower bracket final. We have Talon Esports, we have Team Liquid, but we need to bring them out on stage. And to that end, we send it to Tsunami, we send it to Fancy. Gentlemen, bring us the legends.
Hello and welcome everyone to the final day of Riyadh Masters 2023. We started out this tournament with 20 of the best teams in the world, and now we only have 3 teams remaining. Assalamu alaikum. Ahlan wa sahlan bikum. في اليوم النهائي في Riyadh Masters 2023. Expect the unexpected $15 million around the line. 5 players will be leaving this tournament $5 million richer. في هذا اليوم سنشهد اللا متوقع وقلب شتى الموازين. فكونوا جاهزين. أنا سونامي ومعي فانسي في المسرح. That's right, Tsunami. Team Spirit are once again waiting in the GrandFinals. They made it out last year, and now they have another shot at becoming legends and claiming the Riyadh Masters 2023 title. الجيم النهائي في رياض ماس في lower bracket سوف يبدأ الآن. نتحمس جدا للمباراة. That's right, Tsunami. Before we get to the grand final, let's see who can make it out of the lower bracket. Talon versus Team Liquid is a match that is no stranger to this stage. And now, we're gonna see it again, but we all know how the last time ended. But this time, we're gonna see if Team Talon can do it again, and they can beat Team Liquid, especially after what happened last time. Team Liquid وتالن بينهم قصة طويلة. واليوم سوف نشهد نهايتها في رياض ماسترز. يلا نبدأ. Let's bring out the first team. Liquid! While one streak ends, another one continues. Game and Gladiators were not able to make it to Grand Finals, but Team Liquid still can. They got one more step ahead of them, though. They have a history of beating Talon in lower bracket finals, though, if we think back to the Lima Major. تيم ليكويد الفريق اللي ما حد كان متوقع انه يبي يوصل اصلا الى النهائيات، لكن فاجأوا الكل، فازوا على تالون في المباراة اللي ما حد كان متوقع انهم يخسرونها، لكن جاء الوقت اللي يعيدون الكرة مرة ثانية ويسوونها مرة ثانية في اللور براكت فاينل، لان بعدها راح يتوجهون الى الجراند فاينل على طول. بس خصمهم مين؟ كلنا عارفينهم، بس خلونا نرحب فيهم اول. رحبوا معنا بفريق تالون. ريدمشن ارك راح تبدا الان. زي ما احنا عارفين في المباراه الاخيره المفروض انهم فازوا، احقيتهم انهم يوصلون للجراند فاينل بدون ما يروحوا للأول براكت كانت لهم، لكن فريق ليكويد قالوا لا، احنا بيكون عندنا رد ثاني بعد الباك دور اللي شاهدناه من زاي. فريق تالون اخذوا يوم كامل بريك، رجعوا للأول براكت وقالوها هم في المقابله، احنا ما يهمنا احد، احنا جايين نكسر البطوله بالكامل. Start believing in second chances, because you're in one. Talon faced off against Liquid in the upper bracket final, and you could have simulated that game 1,000 times, and you'd never know who would win. مستحيل اننا نعرف مين بيكون الفائز. تيم ليكويد في اخر مره ادائهم في الجيم وصلوا للجيم الثالث، حاولوا انهم يفوزون، الباك دور حق زاي انقذهم في اخر لحظه، وزاي قالها بنفسه، احنا المفروض ما فزنا، احنا المفروض ما نكون متواجدين في نهائيات، لكن تالون كان عنده رد ثاني وبالاخير رجع لهم مره ثانيه في اللور براكت. Well then, there are only 2 more opportunities that we're going to do this, Fancy. One more time. Gentlemen, get to your computers, get to the game, and let's start this lower bracket final. على طول نبدأ الجيم النهائي في اللور براكت وعلى الاستديو. Shukran like a tsunami with Fancy as we are about to get ourselves into the lower bracket final. Talon Esports taking on Team Liquid. Both squads have been here before. This matchup has happened before. But when the stakes are this high, Purge, when there's potential for $5 million on the line, you can take nothing for granted. Yeah, you can't. You have to bring your best performance. You have to throw everything else that happened that's hurting you away, and you just got to focus on picking the best heroes and playing the best Dota. Yeah. Any surprise picks that you've seen here, Lacoste, that could be whipped out by either of these squads that you feel has been very solid but not necessarily picked enough?
I mean, new meta formed as tournament progressed, so we've seen like most of the teams opening up with like, you know, maybe your position 5 plus 1 core, your mid laner, but at the later stages of the tournament, like we've seen, Team Spirit, first phase Faceless Void, Talon picking up Terrorblade, Team Liquid, Morphling, Medusa. Andito na tayo ngayon sa papalapit na bakbakan. Tamang paetok muna tayo dito. Narinig ba? Siyempre. Busy talaga to eh. Oo. Pongit tain. Pero yun nga mga kaibigan, ito, hindi na magpapaetok tong dalawang teams na to dahil gigil yung dalawang yan. This is a revenge match for these two. And alam naman natin tong Talon. Mainit, tatarima. Diyos ko po. Tignan natin kung tatayo ba ulit etong si 23 Savage. Pero dapat sure na. Sure na. Eto dapat yung may assurance na. Yan. Na talagang panalo na sila, nabasag na yung throne, may nakalagay na Talon's victory. Dun sa may screen. Ganun na dapat bago tumayo. Kasi kung maalala nyo guys, nung Lima Major, nagkatapat na rin tong dalawang to, no? Lower bracket finals din yon. Liquid din ang naglaglag sa Talon. The moment na nilaglagan ng Team Liquid yung Talon, kahit nga hindi pa laglag game 1 pa lang umangat na yung kamay ni Mikay. Nag-angas na. Kitang-kita yun guys sa may camera. Kaya naman nung interview dito sa may Riyadh Masters 2023, ang message ni 23 Savage, sabi niya, I'll beat you Mikay and I'll do this the way you did to us. Yung pag-angat daw ng kamay, uulitin niya. Yun nga lang, epic fail yung una Baka dito totoo na. Totoo. Sana nga magkatotoo na din talaga. Kasi nagbabasa ako kanina, hindi lang sa ating mga Southeast Asian fans, kung hindi yung mga ibang dugo, ibang lahi dyan, gusto din nila makakita ng ibang klase naman na Grand Finals. Yung tipong wala namang GG, wala namang Team Liquid, ibang mga teams naman ang pumasok sa Grand Finals. Kung Team Liquid, parang halos same lang ng mga nakaraan, di ba? Pero kung Talon na mananalo dito up against Team Spirit, bagong bago sa mata natin yan. Bago talaga, mga kaibigan. Ito yung malupit na maaari nating mapanood, dahil kung sino pong manalo dito ngayon, no usad to face, yun ngang Team Spirit waiting. Nakita ko nga sa post ni Kuya Nick, pag etong Team Spirit, usapang pera, palong-palo. Madaming ganyan, no? Diba? Buhay na buhay. Oo. Tapos pag yung iba, DPC, okay lang. Chillings lang. Basta pasok na. Parehas din naman sa atin yan. Tama. Ganyan din naman tayo. Huwag na magkahiyaan. Pero guys, yung matatalo naman dito, goodbye na, syempre. Pero third naman yung magiging placement nila. And at least they will secure $1.7 million or 92 million petot. Okay, Sa sure winner naman natin guys, top 2, pasok na yan and will face Team Spirit sa best of 5 at meron na sila agad assurance at hawak na $2.5 million or 135 million petot. Ang magcha-champion naman guys, $5 million or 270 million petot. $5 million is on the line para dito ngayon sa laban at whoever wins this will have a chance para naman sumabit doon nga sa ating premyong yon. And ito, up na yung ating wagers mga tropa. Game 1, First Blood, 3 minutes running na po. Mga idol, magsasara na yan after 3 minutes. Be sure to place your wagers now. Alam ko, magkakaroon pa tayo ng additional dyan After ng First Blood, di natin alam over-under o game winner. Basta make sure nyo lang na kapag tataya kayo dito sa First Blood, may pang second round pa kayo. Totoo. Baka may mag-ipon pa lang kayo ulit ng puntos Kasi alam ko meron pa ulit. Kaya guys, good luck dahil last day na rin naman po ng Riyadh Masters 2023. Kaya bahala na kayo kung all-in ba ang call nyo dyan o mamaya kayong Grand Finals mag-all-in. Kayo nang bahala. Ang dami na ding mga matataas ang puntos dyan. Pero kung kayo may kababaan pa yung puntos, tingin ko pang all-in na yan para makahabol. Totoo. Kasi yung iba Diskarte 30,000 na Tapos sa Twitch naman, nasa 100,000 plus. Palong-palo yung sa Twitch. Buhay na buhay ang tao dyan. Balita ko kahapon, first series, 150k. Nasa 150k na agad si Idol.
All-in lang ng all-in, mga tropa. Again, sinasabi ko sa inyo, ngayon pa lang mag-all-in na po kayo. Dahil, basta walang sisihan. Basta walang sisihan. Mag-open tayo ng panibagong contest mamaya. If I'm not mistaken, first 10 kills. Ayan ang pwede nyong abangan mamaya. Di natin alam. Basta tumutok lang kayo para makita nyo po kung anong contest yung i-open namin later on. Abang-abang na lang din. At saka matanong ko lang yung mga nakatambay dyan sa Facebook, YouTube at Twitch. Naka-move on na ba kayo sa pagkatalo ng Gaming Gladiators kahapon? Never magmo-move on. I was here. I was here. Sabihin nyo yun pag nakita nyo yung mga tropa nyo, nakita akong bumagsak yung GG. Oo, dami kang masaya no? Na natalo yung GG. Tapos sa Reddit, nagbabasa ako kanina, ang daming gustong matalo din ng Team Liquid. Isa pa, syempre. Diyos ko. Para nga naman mawala na yung mga reigning teams natin, di ba? Kahit sa Riyadh Masters man lang. Tama na yan. Sobra na kayo Mas satisfying pa kasi C-team yung nakatalo. Sa Gaming Gladiators, so sure to say, nakapaglaglag. Yan. Dito ngayon sa ating Riyadh Masters. And here we go. Habang pasara na nga yung ating contest, eto na po yung mga draft ng bawat teams. At least kita nyo na rin guys yung Esports. Ayan, ng Team Liquid at Talon. So, Elder Titan, Liquid, Undying. Dyan nyo na lang din pagbasehan kung magiging agresibo ba, possible ba to for a first blood, sino ba ang mas lamang, good luck na lang din. For Talon, gandang counter agad, no? Early counter para kay Medusa ng Team Liquid. Hindi kasi bagay din sa nagiging playstyle ni Zai, no? Yung Medusa offlane. So, no choice na din yung Team Liquid kung hindi i-pick na nga lang din to as a carry kasi hindi naman din ganun yung nagiging composition ng Team Liquid pero ginawa na to ng Team Liquid once. Yes. Though I'm not so sure kung successful ba yun. Though hindi naman din dito sa Riyadh Masters yun. Medyo may katagalan na din, parang phylactery build kakalabas pa lang nung phylactery that time. And yun nga, gaya na point out ni Dean, gumagamit nga din dito si Zai, yung hero na yan. Pero, wala pa tayo nakikita recently. Yes, at saka hindi rin bagay sa playstyle nila dito no? Doon sa may offlane side. Yes, uso yan, nakikita natin sa ibang mga matches, pero based ibang kasi teams on the players no? Diyan natin sila titignan, diyan natin pagbabasehan yung magiging lane nila dito ni Boxy. Kadalasan yung lane nila guys, pambalagbagan talaga. Laging naghahanap ng gulo. So, yung Medusa kasi kung yan ang hahawakan ni Zai, tahimik yung magiging lane nila on the offlane side. So, yun na naman yung mga win-away natin na factor pero hindi pa naman natin tinatanggal yung option, yung possibility na baka mamaya itry to ng Team Liquid para sa kanilang offlane. Kasi na-counter na din Or let's see kung paano ba to isa-save ng Team Liquid. Usually naman kapag nag-first pick kayo or nag-early reveal kayo ng mga cores nyo dyan or important heroes, kukuha naman kayo on the latter draft ng mga pang-save dyan. Oracle, Ayo, any hero na isang mabilisan, mabubuhay ang kanilang mga core. So mukhang Shadow Demon? Oo, pwede pa. Maganda ata sa Team Liquid yung Shadow Demon na yan. Purge for this Wind Ranger. Disruption para kay Medusa. Diba? Laking tulong yan. But, let's take a look kung ano pa nga ba yung gagawin dito ng Team Liquid. Ayun! Talon ang kumuha ng SD. Still pick. Countered nga dito yung Medusa. Take note, may AM. Meron din dito ang Shadow Demon. Yung Wind Ranger, pwede din yang mag-defusal build. Tatlo ang pangdali. Pang-save pa si Undying, not to mention yung kanyang tombstone. Kapag may gustong targetin yung Team Liquid, easy save lang for Dirge. And ayun nga, mga idol, magandang araw sa lahat. Kamusta kayo dyan sa YouTube, Twitch, even sa Facebook? May mga tropa tayong nakita na naka-double XP points dyan sa Facebook. Sadly, wala tayong double XP points running. Available yun sa YouTube at Twitch. So,
try nyo guys lumipat. Baka mamaya makahabol ba kayo sa WXC points natin dyan. Kaya Kasi pa. ang mga prizes guys na pwede makuha ng top 5 natin ay Predator Monitor, iPad Pro, Steel Series, headset, keyboard at mouse, at marami pang iba. Hindi lang namin sure kung ano yung pagkakasunod-sunod dyan kasi iba din yung makukuha ng viewers natin from, or top 5 natin from YouTube at from Twitch. Ayan. Pero habang nagkukwento tayo dito ngayon, Lion po ang napili dito ngayon ng Team Liquid. At Enigma, inalis naman dito ng Talon. They know Zai is the problem. Kapag ka talagang maganda hero ni Zai, maganda yung pwede niyang maipakita all throughout the game. Nako, first blood, okay. First 10 kills yata, Team Liquid pa din. Grabe naman yung mga supports nila dito no? Okay. Pang team fight, pang patayan, pwede rin pang first blood. Oo, pwede. Parang wala pang last pick, guys. Team Liquid ng first 10 kills, no? First blood. Baka first blood. First Pero blood. si team naman itong Talon Alam naman natin ang kakayahan ng mga Southeast Asian team. Magkita pa lang, mata sa mata. Nako, may bugbugan na. Mainit. Gigil na. Pero eto, ang kukuha muna ng kanilang last pick would be Talon. So, off lane ngayon ang ating hahanapin para sa kanila hero ni Japs. Both teams, ganun ang problema. Mo dyan? Mars is available. I think maganda naman for Talon. Okay din yun. Actually, ban pala, sorry. Tinanggal na pala ng Team Liquid dahil yun yung mga mabibilis lang gamitin or laruin. So, Visage, inalis naman ng Talon. Nakikita ko to for Team Liquid sana. Maganda yan against AM. Kaya niyang mag-lane. Team fight-wise, pwedeng maging maaga yung timing ng Team Liquid. Good ban by Talon. Yun. Isa pa sa open na off-lane, LC. LC, Hindi, ban din. Saan? Ayun, third ban din, sila pala yung nag-ban, no? Pero kung tutusin kung carry, Medusa na to, okay din sana yung LC for Team Liquid. Gusto ko to. May Lion sila No? Ang ganda ng LC sa kanila. Okay din yung LC sa Talon. Yun nga lang, ang problem mo kapag kung sino yung idudulo mo dito na hero, mauubusan talaga. Or anong role yung idudulo mo, ubos talaga. Ayan, Broodmother, LC, Enigma, ano pa bang natira? Wala din Darkseer, guys. So, anong natirang hero? Siguro ngayon, natira. Ubos talaga. Ano pa bang naibaon mo dyan, Jabs? Ano na ang ilalabas dito ngayon? Offlane AM, Jabs. Ay, parang Offlane AM. Parang Edeps. Tapos nag-pick ng kaya rin, no? Bandit, ayan na nga. Ayan na, sinasabi. Sinasabi sa hula, mga kaibigan. Nakita na natin to, Jabes. Magandang performance do from Talon last time pag in-offlane nila yung AM. But tingin ko kahit ano to Kahit offlane AM or carry AM, kahit ano, tingin ko okay lang. Yung Monkey King, no preemptive problem. pick yan sa pwedeng Timbersaw ng Team Liquid. Yan. At ang ganda din ng Monkey King ng Talon nung third game nila kahapon, Against GG. Against GG. Maganda. Diyos ko, ayun, napa-Beastmaster na lang din. Teka, daming disable naman na itong Team Liquid. Tama naman na kayo dyan. Bakit naman tiba-tiba kayo sa disable? Pero yun na nga guys, last minute humabol pa, offlane AM pala ang napagplanuhan dito ng Talon. Okay na mga kaibigan, eto na yung bakbakan. Game 1 with the draft that they have. Nakabahan na. Inunahan na nila. Totoo naman. Matik. Talo naman. Napa-coin toss pa nga, other even. Good luck na lang guys sa mga prediction nyo dyan. Laglagan po ulit ang ating labanan sa ngayon. Kung sino yung mananalo dito will face yung Team Spirit para sa Best of 5 Grand Finals mamaya din. Okay. So gusto nyo ba ang naging galawan dito ng Talon pagdating sa draft, Offlane AM? Natripan nyo ba yun? Kayo na lang bahala mamaya. Pero may time naman kayo kasi tingin ko after ng first blood tsaka tayo mag-open ng panibagong wager. And bago din tayo tumungo dito sa ating game number 1 ng lower bracket finals, syempre binabati lang namin ng happy birthday sa heaven si Kuya D. Love ka namin. At lahat ng ito ay para sa'yo, Kuya D. Yes, sir! And again, mga kaibigan, ito po ay lower
bracket. Laglagan to. Oo, ayun. This is just about the most countered Medusa Chismis I've muna. ever seen. That's like 4 counters, one of them being an offlane anti-mage, and you're still running it as a carry. Are you insane? A little bit, but you know, sometimes you gotta take big risks to win big. I don't know if you've answered this in an interview before, but when you walk on the stage, you slap the stage. Why do you do that? I don't know, it's just for me. I started doing it around TI, and it's just a way for me to wake up and kind of be like, all right, you know, this is us. We're playing here like our court kind of thing. So I liked it, so I keep doing it. So you guys, last time you played Talon, of course, it was a very close game. Do you guys have the mentality that like you lost that game? Is that how you're thinking? Yeah, of course. I mean, I think that one was a freebie, but you know, these guys are super talented, so you know, they probably deserve that win, but hopefully, you know, they get another chance and we have another exciting series. Okay, well, I can hear that the game has started, so thank you, Blitz. I appreciate it, brother. That's the wrong hand. We'll go ahead and send it to Sunsfan and Kazoo. Ayun na nga mga kaibigan. Classic Jenkins! Visit ka talaga. Nakakatuwa yung chat natin, no? Na, ayan, nakikibati din, no? Yeah. Na na-spam ng wholesome moment. Oo. Ang Kahit ating, saglit. Oo, kahit saglit lang. Kasi mamaya iba na yung mababasa natin. Press F mga kaibigan. Press F to pay respect. Yan. Isang mabilis Mamaya lang. kasi mga trash talk na yan, mga galit na kasi natalo na yung WXC points nila. Ganyan na yan mamaya. Ngayon, wholesome moment muna. Guys, ang caster po pala dito sa ating first series, ayan, ang babaeng caster at ang lalaki caster. Ang dami na naman bumabati ang dyan. babae at lalaking caster ng Lupon. Pupwisit talaga kayo. Alright. Let's go. F's in the chat coming through. Thank you mga kaibigan. Appreciate na nandito kayo ngayon para masaksihan din tong lower bracket. Be sure to share the stream para may pakalat na natin na matindi yung bakbakan dito nakangiti ngayon. na agad to si Nisha, tsaka si Miggy. Talagang nagkakaskas pa ng kamay dito. Papainit, medyo malamig yata dito. Oo nga eh. Sa may arena. Yapi. Pero kailangan talaga nilang maging mainit dito ngayon dahil Game 1, sobrang importante nito. Game 1, momentum na to eh. Sinong makauna dito, yun na yun. Pero di natin alam, nasala na rin naman, no? Lahat ng mga teams. At ang natira na lang, itong top 3. Ano ba yan? Nababang na kalagayahan. Itong top 3 natin, Team Liquid, Talon, at ang Team Spirit. Ayan. So, sino kaya ang mamamayagpag? Best of 3 po tayo sa lower bracket finals and best of 5 naman para mamayang grand finals. Ayun. Okay. All right. Meron lang tayong bagyang boss. So, share nyo na po yung stream habang andito. Gamitin nyo na tong oras na to. Para mamaya, guys, dire-diretso na yung panonood nyo, no? Wala nang pag-alis dun sa may screen. Kung nakikipag-trash do ka kayo sa comment section, hindi na kayo maaabala na kailangan nyo pang i-share ang ating live stream. Maraming salamat. But for Talon, tignan natin ang mapapakitang galing ng draft nila na to, knowing na malikot yung AM, malikot naman yung mga heroes nila. Ang problem ko lang with the draft ng Talon, ang daming disable ng Team Liquid. Hindi daw problema yan, Dayan. Bakit? Undying Tombstone. Sige. Shadow Demon Disruption. Tapos mobile yung 3 core. Yan, diba? yan. Yan naman yung magiging answer, possible na maging problem ng Team Liquid. Nabanggit din ni Jenkins kanina, bakit nga ba ni-run as a carry pa din yung Medusa for first pick, kahit na ang dami ng pinang-counter? Yun. High risk, high So reward baka kabado lang kasi. na dito si Mickey. Baka lang. Tingnan natin kung may halong kaba, pero nakangiti kanina eh. Sino kaya ang mamamayagpag dito sa may laban na to? Ayun. Shoutouts kay Mami Helenita. Hello, Mami Helenita. Thank you. Always nakasupport. Maayong adlaw, Mami Helenits. Yeah. Habang nanonood siguro yan, habang naglalakad dun sa may ano niya. Anong tawag dun? Alin? Ano? Baliw, yung pang-exercise. Walkpad. Yun ba yun? Sige. Sensya na, Mami Helenisa, yung mga binibili kasi sa'yo ni Scam, di namin alam yung mga tawag sa sobrang mahal. Ano lang sa amin, sabon sa sahig, tapos padalas-dalas na. Tulak na may lakad. Pero yun nga mga tropa, tumunog na Let's go, Talon!
Eto na yun, mga idol. Huwag naman sanang magalit mga tao dyan pagka naging cheering squad na naman tayo Relax dito. lang muna tayo, mga par. Oo. Suporta lang tayo dito sa Ibang Southeast kwento Asia. naman, please. Ibang kwento naman ang sana'y makita natin dito. Ibang mga teams naman, no, sa Grand Finals. So, ito na ba yung first blood? Oy, first blood, James. Yan ang Meron tayo maganda. yan. Mga naka-first blood, mapa-first love nga ba dito ngayon? Easy lang daw, sabi ni Insane niya. Dahil doon, makakawala naman agad sila dyan. Pero, relax lang. Wala pang first blood. Easy lang kayo. Pinampaka ba lang, no? Yung mga tropa natin dyan. Ako, kabado na agad-agad. Pero wala under the tower may protection Ayaw. Pero eto, kamusta kaya yung magiging lane ni Mikay? Maaga ba siyang mapapaalis on his lane? Maaga bang mapapagubat to? Yun ay malalaman natin kung gaano din ba kalaki yung pressure na i-apply sa kanya dito ng Talon. Kasi hindi sapat na meron kayong AM on your draft, tas sasagutan mo lang si Medusa mamayang mid-game to late game Diba dapat late game din? Katapat mo na nga, pahirapan mo na dapat ngayon pa lang. Tama. And alam naman natin mga tropa, itong Team Liquid, kung titignan natin yung draft nila, kanino ba magre-revolve yan? Mainly kay Medusa. Sa kanya yung manggagaling na ano dito na damage. Diba? So, kailangan siyang pangalagaan naman nitong Team Liquid. Win lanes, win games po ang kwento natin dito ngayon. Malaki tsansa. Yan. Tapatan naman natin dun sa may middle lane, Wind Ranger up against the Pangolier. So, kita nyo naman guys, in terms of last hits and denies, Wind Ranger medyo lumalamang lang din dito. Nang kakaunti naman din, but most likely Pango will survive. May mga pang-out siya, meron siyang extra armor from his shield crash. So hindi ko naman nakikitang ganon kadehado yung Pango on the mid. Most likely, farman lang ang bakbakan natin sa gitna. Maliban na lang kung may magagap in terms of levels. Pagka naunang mag-level 6 etong Pango Gear, Matic may rotation coming from Boxy. The setup into the Rolling Thunder. Ganun na magiging scenario. Ganun din naman pag naunang magsais etong Wind Ranger ni Mikoto. At saka speaking of Mikoto yan halos or siya nga lagi ang nagiging starter at dahilan kung bakit nananalo ang Talon. With his performance, nakakatuwa lang din na nakikita na ng mga tao or na-appreciate na ng mga tao yung effort niya, yung kanya. Akala ko noon pumalakpak ka para kay Mikoto. Isang palakpak! Para pala sa lamok. Sa lamok. Pero yun na nga, nakakatuwa lang din makita na pati yung English broadcast talagang kinokomment na si Mikoto with his performance. Dati kasi, di ba? Overlooked siya Oo, parang andalang mabanggit ni Mikoto kapag nagbanggit tayo kahit halimbawang top 5 mid laners. Minsan hindi pa talaga siya nasasama. But ngayon, with this performance, tingin ko may mga opinion na tayo dyan na magsasama kay Mikoto dun sa top 5, top 3 natin as a mid laner. At huwag mo naman kami biguin, Mikoto. Grabe naman build up namin sa'yo. Oo, may. Baka tumalong ka pa dyan, Gumagawa na kami ng storyline, Pero yun nga, mga idolo. Siyempre, suporta lang tayo dito ngayon sa natitirang Southeast Asian team natin dito sa Riyadh Masters. Alamang Pinoy, alam naman natin yung, syempre, yung pride ng CA. Ito na lang yung magbibigay. Tsaka laging tinataas ng Talon, guys, yung bandera ng Southeast Asia. Tama. Di ba kung matatandaan nyo, di ba major, no? Top 3, yun na ang pinakamalayong nausad ulit ng Southeast Asian team sa pagkatagal-tagal na panahon. So nakakatuwa lang din na at least naiaangat yung C kasi laging sinasabi lang din ng mga tao no? Sana isa na lang lagi yung slot daw ng Southeast Asia region. Kasi nga Talon lang din naman yung nakikita nila. Tama. Pero di natin alam. Abangan nyo na lang guys sa may qualifiers. Yun naman ang susunod natin na bakbakan. Baka kasi akala nyo wala na. Meron ba tayong regional qualifiers? Ayun. Per region na ulit. Balik regionals na ulit mga idol. Bago tayo start pumunta. Yata nun August 17? Alam ko, third week. 17, no? Third week. Ako, ewan ko kung magkakaroon tayo ng tournament in between. Sana wag na para makapagpahinga naman yung mga players. Ano yan, long week? Tsaka caster? Wow! Hindi, players lang. Kala mo talaga yun.
Kunwari ka pa. Uy, pero Siyempre. pinapakaba tayo dito sa First Blood, ha? 5 minutes Ilan na na ba pa? yung mga nangangatog dyan? 5 minutes ka. Oh, wala pang kumukuha dito ng First Blood. Pero nagkakaubusan tayo ng mana. Pero kasi nga puro harassment din eh. Kaso yung First Blood, yung humihimlay, wala pa. Wala pa. Eh, Dan, sabi dun sa Twitch, babaeng caster, pa-shoutout. Ayan, hello po. Ayan, ano bang pangalan? Si Rimo. Ayan, magandang gabi, guys. Babaeng Ay, caster. habang wala pa namang nangyayari, maichika lang namin. Nabait ba kayo na akala nyo yung 5 p.m. ang schedule ng Riyadh Masters Grand Finals Ako or po etong kasi- lower bracket finals? Kami po kasi, oo. Kayo din ba? Para lang alam namin. Oo, para hindi kami malungkot. Oo, alas 4, nandito na kami ni JB. Kala namin 5 p.m. finals. 7 p.m. pala. May kaba pa yun, ha? Pumunta pa ako, may kaba. Ala ka, baka late na ako. Kala ko din late na. Alang yala, 7 pa. Pero sino ba ang nanalo dito sa may middle lane? Eh, syempre, si Nisha, up lang naman siya dito ng bahagya in terms of last hits. Medyo And in lang. terms of XP. Oh, yun na. Medyo nga lang. Pero oopsie, Nisha used the Rolling Thunder para mabugaw lang si Wind Ranger doon sa rune. Pero sobrang ballsy. Paano kung wala doon yung rune? Diba? Ibang klaseng confidence. Babalik niya na lang daw. Ayun. Travel na lang siya papunta doon sa may top lane. Maniobra ka na lang dyan. Buelo ka na lang, wala ka na magagawa. Pero ibang klase, swerte dito ni Nisha, ha? Oo, no? Talagang pinapaboran ni Gaben. Pero kung sakaling ang lapit din ni Boxy dito sa may baba, makukuha nila possibly etong kill kay Mikoto. Kasi Arcane Rune, secured by Nisha, and then nakagulong pa, no? And then stuns, kakainin lang netong Wind Ranger. Napaka-basic, pero ang layo kasi ni Boxy. Kung saan ang top rune nag-spawn, napakalapit dun sa may lane niya. Bottom rune eh. Pero ito, abangan na tayo dun sa may wisdom rune. Sino kayo makakakuha? Yung magnanakaw ba? Ay, ayun. Hindi. Sabi dito nitong si Insane niya eh, out na ako. Masyado naman kayo magaling. Pero, easy kill yan para kay 23. And that's the first blood by 23. And the first blood brought to us by Kuya Nick. Yun. PM lang po sa ating page para maisali kayo sa ating group chat. Madami na namang magche-checkping dyan. Yan. Ilan na kaya yung inusad ng mga WXC points nila? At shoutout nga pala dito sa 70% na naglapag ng WXC points nila. Para sa first blood ng Talon. Congrats agad. Isang mabilisan. Yun. And mag-open tayo mamaya ng isa pang contest. Reviewin nyo muna yung laning phase sa ngayon. Tama, Kung sino ba yung nakikita nyong lalamang sa first 10 kills or kahit duration, no? O game 1 winner. Pwede naman na din. Pero may game mo kang pinagbabalakan na yata nila dito, James. Tatlo na to. 3v3 sa may bottom lane. Ay, Sino papalag. lamang? Si AM bibigyan. There's the Hex plus the Rolling Thunder and there's the Stomp. Ayan na yung sinasabi ko. Nalubog, magiging safe si Jabs for a while. Blink out. Hindi na siya nadali pa dito ngayon ng Rolling Thunder. Ito nga po si Shadow Demon nabigyan. And habang nangyayari lahat ng iyon, open na yung ating first 10 kills? Game 1 1 winner. Okay na, game 1 winner na tayo para sa ating first game, mga idol. Analyze nyo na lang. Ay, kaso lumalaban si Mikoto. Papalag pa yan. Nandiyan pa si Mikoto. Ayan pa nga. Bigla pang babaliktad to. Si Nisha. Pinagtatatad dito ngayon ng mga palaso. Netong si Mikoto tumalo na nga ang unggoy. Dalawa ang naandyan. Wukong's command. Huli nga dito si Nisha together with Insania. Sasama pa sa promo. Si Elder Titan. There's the Mana Void to stop his escape. Double kill for Mikoto. What a play from Talon. Ano bang dapat tanong dito sa current state ng game natin ngayon? Talon ba to? O liquid ba to? Yeah, parang Talon na nga to eh. Diyos ko, ano ba nangyayari sa Team Liquid? Kasi parang hindi sila eh. Hindi ganito yung nagiging galawan nila. Dapat laging dominating yung nagiging lane ni Zyboxy. Ganun ang kwento lagi ng Liquid eh. Oo. Kaya parang iba ang may hawak ng keyboard at mouse sa simula natin ngayon for Team Liquid. Mainit ano? Oo, grabe yung gigil ng Talon, no? At saka tingin ko, nasampulan na kasi or nagamit na yung MK. Fresh na fresh kahapon lang eh. Totoo. So parang mainit pang tarima dito ni 23 Savage na gagamitin niya ulit itong hero na to kung saan pinangtalo niya dun sa best team in the world. Ayun na nga. Eh eto, the second best. Yan, Natalo nga yung best team.
Ito pa kayang second best. Alam mo yung Team Liquid, pag nanalo dito at natalo sila sa Team Spirit sa finals, sila na yung bagong EG. Ayun. Kung baga yung EG, laging third. Ito, laging second. Ayun. 10 taon, no? Consistent. Consistent. Yun ang consistency na medyo ayaw mo. Ayan. Kaya questionin mo yung galing mo doon. Pero ito na ngayon na pag-uusapan din natin kanina gaano makaaga mapapaalis si Mike. Ayan, as early as the 9-minute mark. Nandito na siya sa gubat at medyo sad ang buhay dito ni Mike kasi pag transition niya doon, walang stack para sa kanya. So tiis lang siya dyan sa may gubat pero top lane, yun. Okay. Kailangan na lang kasi dito ng lalim na neto din, kailangan na kasi ng Team Liquid yung mga quick kill na ganyan, pang bawi ba sa momentum, at least makakuha sila sa net worth. Diba? Kumbaga for Liquid, playing from behind na sila from this point on True. Pero nakakatakot kasi dito sa Talon. Kapag nagtuloy-tuloy yung aggression din nila, walang downtime yung draft ng Talon May bonus command, wala, bonus na lang kapag meron pang zone nila yan, every team fight. Diba? Pero ang puhunan talaga ng 3 cores ng Talon, right-click. Puro right-click sila dito. So, pinakamainam yata na item na ipurchase for Team Liquid, Halberd Halberd Crimson. Actually, sobrang ganda ng Halberd dito ngayon. Parehas hitter. Diba? Tawag dito, magbe-benefit kayo doon sa evasion plus yung disarm capability. Yan. Okay nga yun. Yan nga pwede nilang pusuan. Kasi wala tong downtime. Laban lang ng laban ang draft dito ng Talon kapag nakuha na nila yung mga starting items nila. Meanwhile, for the side of Team Liquid, maghihintay pa tayo doon sa mag-online ng Medusa and laging waiting game doon sa may Roar, Rolling Thunder, Finger of Death. Yan lagi yung go signal nila kasi easy pick off nga naman kapag available lahat ng ultimates na yan. So yun naman ang advantage dito ng Team Liquid. Deadly combo ang meron sila. Yun nga lang, dapat with that combo, yung pinaka-importanting hero na sa Talon ang makita mo every team fight. Kaso nakita natin kanina, si AM binigyan na ng lahat. Nabigyan lang dito ng disruption. Ayun, tanggal lang effort. Nakatakas lang dito itong si Jobs, nabaliktad pa ng Talon, bigla yung pangyayari. Diba? Yung mga ganong klase ng saves yung kinakailangan dito nitong si Jobs. Pero mga par, sarado na po yung ating contest. Sarado na? Sarado na. Bukas alas 4. Hindi, mamaya magbubukas tayo for the Game 2. Yan. Abang-abangan nyo na lang mga idol. Game 2 naman. Ops. Pas tayo sa flying. Yung mga ipis na feeling butterfly. Pas tayo sa ipis na feeling butterfly mga idol. Okay na mga paps. Buti walang camera, no? Clip talaga. Pero yun nga mga idol, Team Liquid. Wala kayo narinig. Nakalimutan na yung trabaho. Napakawalang kwentang caster. Buti nga nagpa-farm Sorry po. Buti nga nagpa-farm dito yung dalawang teams Nakakainis talaga yung mga feeling butterfly na ipis na yan. Napapraning tuloy ako kasi naipit lang siya, guys. Naipit lang. Pero ito, kalmado pa naman yung ating laban sa ngayon. Buti hindi team fight, no? Oo. Kung hindi sandamakmak na mura naman. Sinabi ng mga tao dyan. Buti walang nangyayari. Wala pa. So wala mo na magre-reklamo. Ayan. Ano daw meron sa WXC points? Ipunan yan guys ng puntos. Pwede nyong i-wager at makakuha kayo yan by watching, by tuning in sa ating live sa YouTube at Twitch. Ang mga prizes kapag nandun kayo sa may top 5, iPad Pro, Predator Monitor, SteelSeries, keyboard, headset at mouse. Napakaraming pwedeng mapanalunan. Basta mapunta kayo sa top 5, solidong-solido agad yung prizes. Pero ito, road to top 1 ang Talon sa kanilang galawan. Wait. Tatapusin nga ba dito ngayon itong si Insania? That's already the focus for committed. Makaka-TP out naman dyan si Zai. So, okay lang kahit paano. Pero yung Talon kasi dito, mga kaibigan, ito yung ideal na scenario for their kind of lineup. Tsaka kahit isipin din natin mamaya pagdating sa may team fight na halimbawang sumama na si Medusa, AM ang sagot sa kanya Diffusal ni Wind Ranger ang magiging sagot dyan So, imagine niyo na lang guys, yung pinag-all-in ng Team Liquid pagkadating ng late game, apakadali lang counterin ng Talon with a second pick AM, no?
Followed up pa ng hero dito ni Mikoto na nagdi-defusal din. So maganda. Alam nilang mag-all-in lang yung Liquid dun sa nag-iisang hero eh. For protectuan tong Team Liquid eh. Paano pag hindi gumana yung pinag-i-investan nyo, yung pinoprotektahan nyo, it's gonna be over. Wala silang pang second option dito. Na yung tipong mahirap man halimbawa yung Medusa or napapatay man yung Medusa, dapat etong si Nisha, kaya silang buhatin. Pero hindi kasi ganun yung composition ng hero dito ni Nisha eh. Yun nga. Ngayon for Team Liquid, for protect one, yung Talon, for ang papatay dun sa isa. Diba? For ang kukontra. Right formula lang daw, sabi ng Talon. Ang kaso, mapapagana nga ba? Hindi pa naman tapos ang lahat, diba? Mahirap magsalita ng tapos. And Team Liquid, hindi naman sila yung puchu-puchong team na madadali lang ng basta-basta, di ba? Dinaan nga tayo sa utak niya nung nakaraan eh, di ba? Yung gagamboy ni Zai. Ngayon tingin ko dadaanin din tayo sa utak ng Team Liquid. Alam nila yung kwento ng draft nila, alam nila yung weakness niyan, so di naman nila ipe-prevent na talagang umabot sila sa point na wala na silang laban. Baka dumaan lang sa ibang ruta yung Team Liquid, ano? Tulad nung nangyari last time. May plan B yan. Ready ang Team Liquid. Road to GrandFinals din yan, siyempre. Wala na yung wala na yung isa sa mga tinik sa lalamunan nila, yung GG eh. Ito wala na silang reason. Para hindi mag-champion. Yan. Wala na yung Gaming Gladiators, mga par. Wala na yung Gaming Gladiators. Pag ito natalo pa, ewan ko na ano pa, ma-reason out ng Team Liquid dito. Go Talon! Sabi ni Boss Alo dyan sa ating chat. Talaga naman, let's go Talon. Abangan nyo din, guys, sa mga casters natin para sa Best of 5 Grand Finals. First 2 games, J&J. At last 3 games naman natin, Boss Alo at Boss Kimo. Para sa mga naghahanap sila sa kanila dyan, ayan. Pinaghatian nila guys ang Grand Finals. Kasi ganun ka-confident yung mga bossing natin na mananalo dito yung Talon. At Game 5. Oo. Kala nyo wala silang Talon game ha? Meron silang Talon game guys. Alam na ng mga bossing natin yan na talagang mananalo yung Talon dito. Kaya atin na to. Parang kahapon lang yan, sinasabi namin sa inyo. Di ba kahapon kami din yung nag-cast? Lower bracket round 3? Round 3. Hindi kasi tayo nagpapabot sa Talon eh. Hinahatid natin kila Boss Alo. Tama. Hahatid ulit natin yan dito ngayon sa ating lower bracket final. Sobrang halaga. Road to top 1 o road to tapon. Dito ngayon sa yun ating na lang ang choice. Riyadh Masters eh. Diba? Yun na lang ang choice nitong dalawang to. Pero ito, humihinga pa naman guys yung Team Liquid. Ayan yung gold dito, papasa-pasa lang. Roshan daw ang kanilang magiging sandigan. Pero alam ba, ng Talon, makakaramdam kaya sila. Kasi nagtitipi na lahat dito na sa may top lane. Sino tong orange? Si Medusa, wala. Si Monkey King, wala din. Wala yung dalawang carry. Ano na lang to, gulatan na lang din to mamaya, no? Kung sino yung mas may mabigat na spell na ibibigay. Pero nakita na. Yan na. Lamang sa info ngayon ng Talon. Nag-flash golem na. Kita na lang dito ngayon. Nag-focus fire na din si Toothless. Pero yun nga pong Talon, hindi muna sila magko-commit. Nisha, using up that double damage nang walang nangyayari. A bit off para sa both teams. Pero both carries, mga pare ko, nakapag-approach naman na dyan. May Manta style si Medusa. Ready naman ang pumalag. Though the damage, hindi niya siya masyado maasahan sa ngayon. Pero, okay, bumagsak sa may akyat. Naku, nagpapanggap. Kamuntikan si Idol. Oo, parehas kasi sila ditong may pang-vision Hawk ni Zai. Tapos yung akyat sa puno, 3 dance lang dito ni 23 Savage. Pero Oli, ang baba na ng HP. Tasa dyan, na-investa na yan ng Team Liquid, ng mga Alipores and Zai to take the kill. Nakakatakot Liquid. yun Diretso na. Talagang mga alaga lang ang pumatay sa'yo. Nagamit niya na rin kasi yung flash golem habang chinecheck niya yung Rosh Pit kanina. So, ngayon na tinatry niyang umout, wala na siyang pampangunat. Wala na. Nabawasan na dito ng isa yung Talon. Hindi na nila i-risk. Sige, sa inyo na yung first Roshan. First pa lang naman. Tama. Aegis lang naman laman yan Pero that Rosh kill was brought to us by Vortex, mga idol. Kung kayo po ay magpapagawa ng PC, just go for Vortex. Gayahin nyo si Leapbite. Gayahin nyo si Myong, no? Gusto nyo din talagang maging heartthrob. Dahil doon siya nagpa-build din ng PC, pero lumalaban ang Talon. May Aegis man yung Team Liquid. Kulit Pero sayang
Sayang yung nakuha na, tawag dito, neutral. Neutral item. Kasi hindi nadampot ni Pango. Ending, nakuha ni AM. Kasi Nanakawan pa. kailangan nyo tumakas dun eh. Oo, pero eto, nakaw na kill din. Patay muna dito ngayon si Oli. Pero support lang kasi yan mga kaibigan. Laging siyang nadadali. Oo, mahirap to ha. 0-3 na rin yata dito si Oli. Siya kasi yung nakakasalubong eh. Pero maganda yung nagiging plano sa ngayon ng Team Liquid ha. Laban lang ng laban. I-abuse nyo lang yung Aegis timing nyo habang ang dami pang Alipores dito ni Zai. Habang Black Dragon pa yan, habang ang bilis nyo pa mag-push dito. Kasi mamaya pagka sumama na rin sa teamfight, or nagsama-sama na yung 3 cores ng Talon sa teamfight, sobrang dali lang nilang makiklear din yung mga units ni Zai eh. Peperahin lang nila yan eh. So habang ngayon, dinededma pa sila ng Talon, dapat makuha na ng Team Liquid lahat ng objectives na kinakailangan nila. Swerte pa dito ni Pangolier, nakapag-battle na naman siya ng double damage rune. So additional threat sa Talon yan, Aegis plus double damage. Okay pwedeng maging bala ng Liquid. Kung gusto nga nila manlaban now for Talon, they need to dodge this. And while dodging, hindi naman baliwala ang nangyayari. Dahil kumukuha naman sila dito ng Tormentor, nabigyan naman ng shard dito ngayon si Q. Siguro yan, gusto nilang bigyan ng shard si Undying. Pwede. Kaso salam lang at si Q yung nakadampot. Hindi mo nakakampi ni Gaben. Naka-liquid yata si Gaben ngayon. ayaw pa. Pero ito, 1 component away na lang din si Mickey para sa kanyang butterfly. Naku, baka dito na magkaroon ng hard time. Itong side ng Talon, kung paano ba nila hahawakan si Mickey. Pero tingnan natin, pakakayanin pa din naman sa mga right clicks nila. AM din yata magba-butterfly. Huling tingin ko sa item nyo kanina, yun ang naka-Q eh. Well, yun lang din kasi, as I pointed out, yung main damage ng Liquid, physical damage ni Medusa. So sa kanya lang magagaling, edi butterfly na lang din ni AM. Okay din naman kung sakaling niya na maging item choice. Oo, pero ang magde-defusal pala ay CMK. And then ang magiging item way na lang dito ni Mikoto yung mga pang-defensive, pang-react lang doon sa may Gedli. Kasi ngayon may clip clear na siya going for BKB. So ang ganda na nagiging item distribution dito ng Talon. Ready talaga pang teamfight mamaya. Hinahayaan lang muna din nila itong Team Liquid. Respeto pa rin dun sa may Aegis timing. Lalo na't baka dito malugay yung Talon pagpabara-bara lang sila na kanilang galawan. Ngayon, another push na naman ang gagawin ng Team Liquid dahil butterfly buo na. Okay. Yan na guys, kita na to ng Talon. Kailangan na agad nilang sagutan to. Ano ba pwedeng bilhin? May butterfly na. Ito si Mickey. Pero, farm ulit natin yan. Pero din ito naisip ko lang. Buti hindi first 10 kills ang inopen natin. Kundi hanggang tapos din ng game, ganun ang mangyayari. Oo, mapapanood nila buong laban. Oo. First 10 kills lang, no? Pero BKB, medyo malayo pa rin kay Mikoto. Kaso iba na ang tinatawag ngayon ng Liquid, oh. Tinitrigger na itong Tier 3 high grounds. Alam mo bakit nahihirapan ng Talon kahit kontra nila yung Medusa? Kita mo naman yung timing na pinapakita ng Team Liquid. 22 minutes, pasasamahin mo si Medusa? Yan ba ang timing yan? No. Hindi naman yan yung natural timing ng Medusa na 5 sila. Pero alam dito ngayon ng Team Liquid, they can push. They can show some objectives. Mid lane, unti-unti na nilalaman. Pero King jumping in with the BKB. Gusto niya atang mag-Wukong's command. Pero naku po mga kaibigan, ang tagal niyang naibigay ngayon. Nakatakas na si Mickey. Nanigas pa itong unggoy para maging bato. And eto nga po ngayon si Jabs madadali ba? No P, he can't blink away. Nisha still alive and kicking. Isa pa lang nabigyan dito ngayon sa side ng Team Liquid. That's just Lion. Pero unsuccessful sa rock stake yung Team Liquid. Pero nakuha naman nila yung Tier 3. Dami ba naman panakas kasi ng Talon? No, may save pa dun sa may SD. Sino ba pwedeng kumagat dito kay SD mamaya? Walang kumukontrol no? Wala, mahirap po lang tatanong sa likod. Mahirap mag-dive. Siguro 80 na lang. Gamit yung kanyang astral spirit. Yun na lang ang pwedeng kumontrol kay SD. Hanapin lang talaga nila. Ayan na, control naman din. Pero yung mga crucial moments na kasi, yung mga tipong pang-save, yun yung ika-count natin kay SD. Double gulong na dapat yan. Wala nang galawan sana si Mikoto. Sakto, wala pa namang BKB si Mikoto. Tapos katabi pa niya yung Lion. Auto-disable. Kaso, walang pipigil kay SD. At yun na nga, AM naka-out pa. Pero ito din, nangyari pala. Gusto tapusin ni Lion sa AM. Ang kaso lang,
hindi niya na-burst with the finger of death. Kaya si Lion yung nabigyan dahil na-overextend na siya. Ang nabigyan dito ng finger si AM. Pero hindi... si MK. Ay, si MK. Pero hindi niya nga na-finish off. Wala Talagang madunat-dunat dito ngayon. Buhay pa si 23 Savage nun Pero ito, nanggigigil yung Talon na makabawi. Tier 3 ba naman yun? Rolling Thunder. Papasok nga ba yung Unggoy nakapunta na doon sa may punuan? Iwan na naman dito si Undying. Talagang pain lang siya dito. Para lang makawala yung mga cores. Nakakaboy naman kasi yung Talon kahit sabi mong namamatay yung Undying Nakakabuelo kahit papano, pero yun nga lang ang plano sana dito ng Talon kung may mahuli man silang isang hero from Team Liquid, swerte na kahit sabihin nilang support yan. Ang gusto lang kasi talaga dito ng Talon is to push. Ayun, may nahuli na nga si Insania. So lang nila mag-take ng tower, especially ito yung tier 2 bot ng Team Liquid. Kasi dyan medyo hirap yung Talon, in terms of tower pushing. Ayan, laging pressured yung lanes nila because of Zai. Kita yung Unggoy, pero Swashbuckle hindi tumama but he might still fall. 23 na pa-BKB pa. Inabot pa nga ng kamatayan mga kaibigan. That's Nisha securing the K sa may triangle. Nahuli na late din yung kanyang pag-BKB dito, Gandang control by Boxy. Commended talaga yung Lion. At yan yung isa sa mga dapat tignan palagi ng Talon. Itong Lion sa Gedli. Kasi hindi lang disables ang provide niyan kung hindi yung mana nahihigupin sa inyo. Yung mana drain. Kasi ang gusto dito ng Talon, tumagal man yung teamfight, kaya nila lumaban Puso lang naman nila dito sa right click nila mismo. Meanwhile, for Team Liquid, yung mga big skills nga nila. Kaso for Mickey, habang wala pang sagot sa kanyang butterfly, eto, G lang ng G. Well, kaya naman kasi nila makabasag habang bumabasag si Zai dun sa may mid lane. 2 lanes pala, guys. Agoy. Okay. Gustong i-pressure ng Liquid itong base ng Talon. Hanggat di pa ganun ka-strong yung AM, yung gustong lineup dito ngayon ng Talon, hanggat wala pa dun sa peak, hindi pa matatakot yung Team Liquid. True. Tsaka alam dito ng Team Liquid na mas ready sa next Roshan yung Talon. Na mas lalaban itong Talon dun sa may susunod na Roshan. At tignan natin kung early ba or late yun. 2 minutes naman. Saktuhan lang. Saktuhan na timing para makausad pa yung farm dito ni Mickey. And for Talon naman din para ma-show nila itong kanilang mga lanes. Kasi napakahalaga ng control dun sa may outpost. Napakahalaga na ma-show nyo yung inyong mga lanes para hindi habang lumalaban yung Talon sa Roshan, napupushan na sila sa kanilang high ground. So 2 minuto, napakahabang oras na neto for Talon. Ayun na nga. Pero sabi ng Talon, let's fight! Hindi pwedeng ganto-ganto lang tayo. Meron naman na tayong items. Up na din yung BKB dito itong si Monkey King. Pwede na silang mag-attempt. And top lane, makikita nga nila. Hindi pwede walang bawi. Nakapagmanta naman na dito si daming work Mickey. yan Pero kita siya dyan. Kita ka dyan, kaibigan. Maling wrong turn ata. Kaso, nakapag-stone gaze. Tumagal pa nga mga kaibigan, Mickey. Mahuhold naman siya dito ng Gleipnir. Elder Titans, Earth Splitter will be popped off. Mickey, wala na siyang mana pero papalag po din daw Boxy. Magiging target dito ngayon itong si AM. And AM na lang ata yung mag-bounce dito ngayon itong Rolling Thunder. Nice save mula dito kay Shadow Demon and AM will still survive. Etong Talon, tinatalo na dito ngayon yung Team Liquid. Tatlo namatay kagad na pa-buyback na nga dito ngayon itong si Lion. There's the blink in by Jab, chasing Insania. Pati si Boxy, magiging target ata na Earth Spike naman dito ngayon si AM. Pero etong Unggoy, tatalo din yung likod. Insania, kita pa dito na nga ngayon yung magiging libingan niya. Kaso, meron namang pampatagal. But then again, there's gonna be the Boundless Strike. Abutin pa si Boxy. Grabe naman yung transition from top to top ng Team Liquid, mga tropa. Kita mo yun? Simula doon sa top ng Talon. Partida may tier 1 top din yung Team Liquid. Bastusan na mahabol lang talaga. Walagbat. Yung mga hero. Gigil pa si Mickey. Ay, Mikoto. Muntikan na. Nakapag-roll up lang si Nisha.
Kung hindi, mag-aamok pa din to si Mikoto. Pero para sa akin talaga, MVP din si Mikoto doon sa may bakbakan natin doon sa top lane. Hindi niya tinigilan na kontrolin si Medusa every time na cooldown yung shackles niya. Walang naging silbi itong si Migay doon sa may teamfight na yun dahil kay Mikoto. Hindi natin naramdaman. Kasi kahit sabihin natin nakapag-roar, nakapag-rolling thunder, nagawa dito ng Team Liquid yung plano nila with their ultimates, pero nasaan yung damage? Lahat ng mga damage manggagaling dito kay Mike. But with the control ni Mikoto, kinapos yung Team Liquid. So, ganun pala ang totahan na gagawin lang ng paulit-ulit ng Talon. Kontrolin palagi si Mike. Ang ginagawa naman ng Liquid, gusto nilang patayin si AM para walang makulit. Hirap niyan. Dinidisrupt. Hirap yan, kapatid. BKB counter spell yan eh. Ayun. Medyo mahirap pusuan itong si... AM. Si Kuya AM, Pero AM, napapag-usapan. Siya na naman yung nata-target. Nabigyan na naman ng disruption. 23, libreng-libreng pumupwesto dun sa may Gedli. Pero yun na nga si Lisha, na-target na si Q. No more problem. Sabi dito ngayon ng Team Liquid. Then again, that's gonna be Monkey King Earth Spike. Oh my God! Team Liquid is actually trying to defeat Talon sa may clash na to. Kayang-kaya naman. Etong si Jabs, inabot ng swashbuckle, but the damage is not enough. Blink out for AM. TP out. Abutin pa ba? There's gonna be the Earth Spike. Stop it and escape and Boxy to secure the kill. Inabot yung tatlo sa Talon. Dun pa minalas, no? Yung Talon kasi sakto mag-re-respawn na or nandito na si Roshan eh. Rosh, timing na to eh. Yun yung bakbakan na dapat at kailangan maipanalo ng Talon para ma-pressure nila yung towers ng Liquid. Kasi hanggang ngayon, magta 30 minutes na tayo. 30 minutes na may mga tier 1 towers pa yung Team Liquid. Sobrang hirap na ito for Talon kasi hindi nila ma-pressure yung lanes eh. Hindi sila manalo-nalo kasi sa big team fight literal. Buti ka mo, sinaglit lang ni Nisha. At saka si Shadow Demon. Tsaka dapat 2 consecutive wins din ang nagawa ng Talon eh. May nauna na silang win kanina. Ito yung pangalawa. Ang magiging kapalit dapat ito is Roshan and also yung lanes na ma-fix nila. Pero dahil hindi nga sila nakakuha ng 2 consecutive wins, ayan yung mga lanes na naman nila ang masyoshow, lanes na naman nila ang mababarag and also sobrang halaga ng buhay ni Q. Rosh pa, yun nakuha nila dito ngayon. Q is the key. Ang daming nawala dito sa Talon dahil lang namatay yung support nila. Dahil nandito kay Q, no? Shadow Demon, the savior. Kita mo naman, sabi ni Nisha, di paslangin natin yan. Paslangin natin, kaya naman pumala. Magandang plano by Nisha, pero high ground siege na. Ang gusto ng Liquid, di pa rin talaga titigil. Kaya naman kasi dito ngayon ng Team Liquid makabarag. Yung Talon nga, nanalo man sila sa isang clash, naka-team wipe man. Hindi sila nakakuha dito ng significant na objective. Dapat may tower na kasama at makuha nga nila yun. Dapat 2 consecutive team fights. Pero hindi pa tapos. Hindi nakadalawa eh. Baka dito makadalawa, buybacks lang. Silipin natin kung kakayanin. Sobrang tapang ng pwesto dito ngayon itong si Mikay. Kasi naman, meron daw siya dito ngayon Lincoln Sphere. They'll destroy the tier 3 bottom Team Liquid. Natago naman yung kanilang carry dahil doon sa disruption, mga kaibigan. Ganda ng mana drain, natanggal kaagad. Pero si Jabs, nagtampo sa likod. Naroon naman siya dyan, kinokontrol Earth Splitter right there. Monkey King will be caught up right there inside these guys. And 4 guns sa side ng Talon. Double kill yun para kay Nisha and Team Liquid. Solid na solid. Solid talaga, no? Hindi dapat Liquid ang pangalan nito eh. Grabe yung control nila doon at saka iba din yung naging commitment ng Talon. Yung tinalon ng mga heroes nila sa backline, sobrang layo doon sa mga tagapagsalba nila. Also yung timing ng Stone Gaze. Dalawa silang naging bato doon eh. Itong AM at saka yung MK. Yung MK naman, itong AM naman din, naging bato na, nasigawan pa. Naror kasi siya. Diyos ko po, wala talaga magiging takas. Ubos ang mga tore ng Talon. Na Mega Crips isang mabilisan. Ito ang sila kinapos. Alam mo, nasasabihin ni Blitz kay Jenkins? Ano yan? High risk, high reward. Diba? High risk, high reward. 4 counters para kay Medusa pero rinan pa din dito ng Team Liquid as a carry and gumagana mga kaibigan. Napoprotektahan. Just finishing the game. Taking some tier 4s dito ngayon but they'll respect yung kakayanan dito ng Talon. Magbabak muna sila ng bahagya. Pero pa-up na yung mga ultis dito ng Team Liquid. Laban na to. Tapos na to para sa Liquid. Perfect timing na to. Baka makabawi pa eh. Na-hex dito ngayon ito si Undying. Napilitan na magbigay ng disruption. There's gonna be the rolling thunder roar
for this Wind Ranger. And Wind Ranger, magiging hangin na lang dito ngayon. Dalawa na patay kaga dito ng Team Liquid and GG. Called already by Talon Esports. Team Liquid with a solid performance on this game number 1. Grabe din kasi yung investment ng Team Liquid eh. Ang aga nilang high grounds, di ba? 22 minutes? Kita nyo yung case, isang beses lang nananalo sa may team fight yung Liquid. High ground ang kanilang tinakbuhan. So yun ang naging ruta nila. Yun yung plan nila. Sabi naman sa inyo eh, Liquid pa din to eh. Kahit equal sa draft, meron silang plan B. At yun yung plan B nila. Early push, early high grounds kung saan walang sagot yung Talon. Hindi nila napigilan yung push kasi ang mga pang zone out lang nila. Wukong's Command, may pwedeng magka ng creeps which is etong AM, pero paano niya ikakat yung creeps nang meron pang tier 1 towers etong kalaban? Pero then, dun sila nayari, ayun lang. The 19% dream. Dun nabalagbag ang mga WXC points ng mga tropa natin dyan. Grabe mga idol, ano? Kung kailan kinakailangan yung tumaya dito, no, sa Liquid, yun. Napataya sa kalaban na ubos. WXC points check ping nga dyan, guys. WXC points tayo. WXC points check. Lapag nyo, mga idol. Pero, pumuso lang. Pumuso lang. Kahit kami din naman, di ba? Based on the draft talaga, kung titignan natin, Talon eh. Talon. Kung maglalapag lang din ako dito, Talon din ako pagkadating sa may draft. International stream na nagsabi. Si Jenkins na nagsabi, mga kaibigan. Kinontra na ng 4 yung Medusa nyo. Niran nyo pa din as a carry. Sira ba ulo nyo? Tinanong nyo ng ganun, mga kaibigan. Pero English. Pero kita nyo naman kung paano ginawa ng Team Liquid yung pagsagot doon sa ganong klase ng counters. Oo. Diba? Iba pa din talaga yung best, no, ng Team Liquid kapag lumabas yung kanilang full potential. At saka, yun na nga, ang nakita ko talagang downside for Talon dito sa game is yung objective taking nila. Sobrang lacking sila sa tower pressure. Yun, no, almost 80% pa yung HP ng tier 1 top dito ng Team Liquid. Doon sila nagigahos kasi grabe yung pressure ni Zai sa lahat ng lanes eh. Gamit yung kanyang mga units. Yun yung naging reason bakit hindi nakaka-push etong Talon. Kahit na 3 pushers naman yung mga heroes nila, may SD pa sila. Kumbaga, sa Clash, may chance ang manalo ang Talon, pero sabi ng Team Liquid, ba't natin hahayaan na pumunta doon sa sitwasyon na sasabay na sa atin talaga? Diba? Iwas late game yung ginawa ng Team Liquid. Yung early high ground, kaya nila eh. Kahit sabihin natin na yung unang akyat ng Team Liquid, tier 3 lang yung nakuha nila, tapos walang kasamang barracks, okay pa din yun. At least wala kayong poproblemahin na tower hits kapag magta-try kayo second time around. Tsaka yung 2 lanes na pinupush ng Team Liquid, no? Top and then mid and then etong bot. So kung may mga units ni Zai. Dito na papasok ko yung sinabi mo kanina. Habang nagkakas tayo, ginamitan na ng utak. Utak talaga. Dinaan na lang sa utak dito ng Team Liquid, mga kaibigan. Ba't mo nga naman, ba't ka may pagbalagbagan kung kaya mo naman tapusin yung laban? Diba? And there's the game number 1. Sino ba yung ating Supreme Player of the Game? Para dito sa Game 1, Nisha on his Pangolier, ang ating Supreme Player of the Game presented by Red Bull Supreme. Hashtag Trust Your Energy. Iyon lang. Available yung mga Red Bull Supreme sa inyong mga convenience stores. Ayan. Mamaya din po guys, right after ng series natin, yung GrandFinals, yung Best of 5 GrandFinals natin. Baka may mga 30 minutes to 1 hour break lang din tayo. Abang-abang Pero lang. abangan nyo guys, ang casters natin for the GrandFinals, Jay at Juice, para sa first and second game. Third hanggang 5th game naman, Boss Alo at Boss Kimo. Yun. Team Spirit guys ang nag-aabang doon sa may GrandFinals natin, ha? Oo, nako. Tignan nyo na lang ano ba mga mangyayari doon sa ating laban na yon. Pero syempre, magbabalik tayo for the Game 2 action at dito natin malalaman kung 2-0 na nga ba ng Liquid para ulitin yung nangyari dati sa lower bracket final ng Lima Major or makakabawi pa ang Talon to push a game number 3. Magbabalik kami dito yan for another Dota action. Tsunami.
Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكل انت تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبه جايه على الاصول يجيك العيش هش طالع من الاوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمه وانت تبغى راب خفيف اجيب تويستر انا اجيب لي وجبه الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطوا الباكت حطوا الزنجر حطوا مايتي حطوا تويستر جيب له باكت جيب له زنجر جيب له الاصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight I'm gonna show you the wonders of the mall. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So is this what you want in? You wanna walk? Show me what's up in. Now we ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave 'em with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside. Where you can reframe yourself. Sonomi means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Sonomi.
Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning. Game 3 ba? Yan ang katanungan dito ngayon sa ating serye. This is JB together with Diane para pa rin dito sa ating lower bracket finals. Yun. Sabi naman natin kanina, puso lang. Pero wala kami sinabing isama nyo yung bet nyo. Tama! Suporta lang. Pakita lang tayo ng suporta sa ating Southeast Asian representative. Ayan. Puso lang talaga. Suporta lang naman. Kayo pa din ang tataya ng mga prediction nyo dyan. So, good luck para dito sa may game number 2. At for Talon, nakuha na ni Mikoto ang kanyang paborito. 80% win rate niya dito sa may Storm Spirit na to. Storm Spirit. And binana yung Medusa. Yeah. Wala nang makakalaban. Lalo na yung mas gusto ko yung Beastmaster ban. Mas okay para sa akin yun. Kasi ang annoying ng Beastmaster ni Zay pero hindi pinilit. No? Hindi nagpa-bait yung Team Liquid na mag-brood mother dito sa may game natin. Kasi yun ang tinatanggal, diba? Ng Talon, Matic, brood ban. Para dito sa may game number 1 and game 2, ayan, open yung brood. Hindi, may storm daw, ayaw nila. Tsaka, Darkseer na lang daw. Marahil, alam na ng Talon yung gagawin nila doon Kasi, kita naman natin, nung makalaban ng Talon yung, tawag dito, yung first series nila kahapon. 9 Pandas. 9 Pandas. Di nila inopen yung brood. Not once, talagang prio ba nila. Siguro that time, nilulutuan pa lang nila ng pangontra or pang-counter ba doon sa ganong klase ng hero. But this time, tsaka yun, may Storm Spirit na din Hinayaan nila ngayon kasi nakuha din ng Talon yung Storm Spirit. Ang pinakaayaw kasi ng brood mother is yung nasusundan siya palagi. Gusto niya siya lang yung mag-isa doon sa may lane na yon. Ang pangsunod nyo lang dapat sa kanya TP. Ganun ang pinaka-okay na magiging galawan ng brood mother. Ayaw niya yung mga Storm Spirit, Spirit Breaker, ayan, yung mga napupuntahan siya ng mabilisan, ng malapitan. So, hindi na pinilit pa ng Team Liquid. Focus na lang daw dito sa may lane, which is, ayan, mukhang pwedeng eto na din yung kanilang duo on the lane, no? Darkseer plus the Lion. At least with this Lion pick, meron silang panghuli kay Storm. Pamigil din sa pag-alis ng Faceless Void. Kasi eto na naman yung naging plano ng Talon Kuha sila agad din, parang nung laban nila, nung 9 Pandas, no? Kumuha din sila doon ng maaga-agang hero dito ni Savage at ni Mikoto. Totoo. Agang reveal. Pero, ganda ng ginawa ng Team Liquid. They've taken out this Keeper of the Light na kayang makapag-provide ng mana for this Storm Spirit na posible lang din naman maging gas ng Storm Spirit at, lumaban lang ng lumaban para makapagbigay ng magandang space for this Faceless Void ng Talon. Tsaka nakita natin yung combo na yan sa ilang mga laban na din no? Yung kahit Keeper of the Light Storm Spirit man yan or Keeper of the Light Ember Spirit. Kahapon din, nung Game 3, no, ng GG versus Talon na yun. Gumamit din doon yung GG ng Keeper of the Light and then ng Storm Spirit. Di nga lang naging enough yung powers nila. Dahil dun sa very dominating na Mikoto at 23 Savage para sa Game 3. So, tignan natin yung kakayanan nitong Faceless Void sa laban natin sa ngayon. Hindi pa naman natin alam kung anong makakasama nito. Pero for Talon, sila na rin mismo ang nagtanggal nitong Undying. Para wala nang save factor din, no? Yung Team Liquid. Pero somehow, tingin ko, kailangan pa din nila kumuha ng save dito Kasi nakakatakot pa din yung Chronosphere ng Faceless Void. Mangangamba ka pa din dyan.
So, save potential. Ano pa bang open? Ano, kayo naman kukuha ng... Shadow Demon? Oo, kayo naman. I mean, okay lang. Makakapag-stack pa yung Team Liquid. Para dito ngayon kay Darkseer. Diba? Habang nagle-lane siya dito ngayon, pwedeng makapag-provide nga ng stacks yung Shadow Demon if ever. Or kung sino man maging mid laner dito ng Team Liquid, makikinabang din doon for sure. Open pa yung Primal Beast dito sa ating game. Tignan natin kung kukunin ba yun ng Team Liquid. For Talon, ako naman gusto ko makita naman yung Rubik nila dito. Tingin ko okay yung Rubik pick, additional disable para sa kanila. Ang dami niya ding pwedeng nakawin. Vacuum, ayan, sobrang sulit din yan. Every team fight, dagdag crowd control. So, Rubik tingin ko is an option para dito sa Talon. Kasi, andaing ang most pick nila dito ng support din which is sila na mismo ang nag-ban. Pero yun lang. Nako. Wala nga sa isip natin ito. Enchantress. Ang support, no, na nagbabalat kayo. Core talaga yan, guys. Diyos ko, road to carry ang halos lahat ng mga nagiging laban dito ng Enchantress. Pero tingin ko, ayun, napasagot tuloy yung Talon. Napaskay tuloy, pero may duel naman, may combo naman. Yun, napaganda pa lalo yung Skyrath pick. Hindi lang talaga tuluyang sagot for this Enchantress. Fit na fit talaga sa draft dito ng Talon, no? Yep. Ganda, wombo-combo yan kahit sa Chronosphere. Kahit alin sa dalawa, no? Kahit nga kay Storm Spirit, pwede pa din Yes. Diba? At saka gugustuhin mo din kasi na may Skyrath on your side. Lalo na kapag may kalaban kayong Enchantress dahil yung Ancient Seal din dito ni Skyrath increases yung magic damage ng team nyo kung ano man yung binabaton yung magic towards that hero na na-Ancient Seal ni Skyrath. So, may benefit for the whole team. At least mag-benefit din dito etong Storm, no? Kasi isa din siya sa mga heroes that can control or that can kill etong Enchantress. Problem kasi yan Pero for Team Liquid, siguro kung mas nauna nila nakita yung Skyrath LC, baka ang kinuha nilang hero dito ngayon for their lineup would be Oracle. Kasi ang ganda niya up against these three heroes. Actually, pati nga kay Storm Spirit. Kasi ayun naman din yung makakapagpatagal dun sa tinatarget ng Talon. Pero Lone Druid. Napa-LD na. Diyos ko po, gusto ngang ulitin yung history ng bakbakan nila dun sa may 5 major, guys. Tandaan nyo. 2-0 nga kaya? Lower bracket finals din yun, guys. Same ng situation natin dito sa may Riyadh Masters 2023. Laglagan din. 2-0 naman ang naging resulta. Ngayon, nakauna na yung Team Liquid, Diyos ko, uulitin nga kaya ang resulta para dito sa Riyadh Masters. Tingnan natin. Pero take note yung Talon, ganda pa rin ang kanilang burst damage. Okay, pwede pa rin nilang mapakinabangan yan for some pick-offs para nga mas maging maayos yung kanilang items or yung progression for this game. Pero nakita kasi natin yung ginawa ng Team Liquid Kinontra na nga yung isa. Gumana pa din. Di ba? Kumbaga, capable sila sa mga ganong klase ng scenario Tsaka hindi kasi tumitigil itong Team Liquid sa pagkuha ng at least isang taga-push sa draft nila palagi. Mapapansin nyo yan, guys, sa lahat ng mga laban ng Team Liquid. Hindi kumpleto ang draft nila kapag wala silang pusher. Wala silang push type na hero. At etong 3 heroes ng Team Liquid, saktuhan lang. Diba? Yung mga first 3 picks nila. Pero eto ang tunay na taga-push nila. Yung LD, ang bilis ngumasab ng tore niyan, guys. Ang naatasan. Diyos ko, ayun tinatanggal na din nila dito. Lycan, kasi nakakatakot yung fast-facing na game na pwedeng i-pull off lang ng Team Liquid. Pero Ancient Apparition ban by Team Liquid. Not the typical ban that we see every day sa Dota na napapanood natin. So they might have this idea na pwedeng makakontra yung Ancient Operation sa posible nila maging last pick. Or pwede dito sa Enchantress Lone Druid, no? Asa din kasi sa lifesteal yung Bear and ganun din naman itong Enchantress. So, good ban. Sakto position 5 din ang kulang ng Talon. So, fit na fit talaga itong Ancient Apparition ban. Yun nga lang, hindi ko gano'n nakikita yung Talon na mag-Ancient Apparition. Ang pinaka nakikita ko nag-a-abuse lagi ng AA ay si Awi 2000. Sa Tundra. No? Kada nagsa-stand in din siya dito. So, for Talon, okay din naman if ever nasa kanilang may
Ancient Apparition, gets naman natin bakit binanda ng Liquid. May Chrono, meron Duel, may mga pang setup sila dito. Yan naman ang gustong-gusto lagi ng AA. But for Talon, hindi sila makapag-figure out dito. Ano ba ibaban pa natin sa Liquid? Kasi baka mamaya additional hero to na pang-push eh. Razor. Ayun, napa-Razor. Sa bagay, Razor ban. available pa din naman yan. Pwede pang kunin nga yung Razor dito for the side of Team Liquid and with Faceless Void as the carry of Talon. Hindi magiging masaya si Faceless Void dyan. Ba't ka Chrono, ikaw yung papalo? Lalo pag wala yung Skyrat Mage, diba? So, mahihirapan kapag na-static link nga yung isang Faceless Void. Now, what will be the last ban here for Team Liquid? And meron pa silang leisure of last pick. So, makikita pa nila yung pwedeng hero dito ng Talon and makakontra sa kanilang lineup. And ano nga ba yung dadamputin ng Talon for their last slot? Ano kaya ang magiging hero for Talon? Support na lang, ang kulang. Oo. Ang dalang kasing, kapag nakakita kasi tayo ng Ayo, sa kalaban lagi ng Talon eh. Hindi sa Talon, hindi nila sinesecure yung Ayo kapag ka-open. Pero hindi ko okay yung Ayo para makareact dito yung Talon eh. Or kung hindi Ayo, okay. Ayo. Sustaining Storm. Sustaining Faceless Void. Plus yung global presence, kayang-kaya nilang makatulong agad dun sa duel potential nitong si LC. So basically for Talon, they wanna be aggressive here. Kasi yun talaga yung sinasuggest ng heroes nila eh. Diba? Pakipaalala nga lang guys, kung nung group stage ba, kumuha na ng Ayo etong Talon. Kasi laging kalaban lang nila ang merong Ayo. Ayan, Team Liquid, GG Hindi kahapon. sila yung nagpa-prioritize. Oo. Dito saan? Playoffs Yes. Sa playoffs, Wala pa. Nung group stage ba guys, natandaan nyo kumuha ba ang Talon? Kasi if ever, ngayon lang natin to makikita. Ngayon ko lang to makikita. Ngayon lang guys. So ano kaya ang kukunin naman dito ng Team Liquid? Reaction nila para dito sa Ayo pick ng Talon. Naging available pa nga yung Ayo, no? Kasi syempre yung Ancient Apparition nakaban na eh. Diba? So for Team Liquid, wala na din sila masyadong pangontra dyan sa kanyang klase ng lineup or yung main counter. But then again, there's the Draw Ranger for Mickey. Yun lagi plano nila eh. Nisha, LD, tas pick sila another carry. Pero eto ang naging plano nila, double range. So, okay lang para sa akin yung lineup dito ng Team Liquid. Ang carry kasi talaga dito sa draft nila, yung pushing capabilities ng Team Liquid. Napakitaan na tayo niyan kanina. Napakitaan na tayo niyan doon sa may laban nila ng upper bracket semifinals, no? Yung Talon Liquid, yung broodmother ni Zai. Sobrang galing mang-utak na itong Liquid. Kaya doon ako believe din sa kanila eh. Kahit, limbawa, in terms of draftman, countered yung heroes nila, tulad ng nangyari kanina, countered yung taga-buhat, pero nakahanap ng plano. Nakahanap ng magiging galaw kung paano mananalo. So, doon ako natutuwa sa Liquid. Ang ganda panoorin ng dotahan nila kasi makikita mo talaga yung experience na meron sila based sa mga previous games din na nakasalihan nila, mga tournaments, mga TI. Diba? Yun naman ang nag-shine for Team Liquid. Tsaka nahubog naman na yung synergy nila for this whole year. Isipin nyo ilang beses ba naman kayo matalo sa finals. Diba? Kumbaga, let's try to fix things. Habang kumukuha tayo ng kill, might as well get some objectives. And yun yung nakikita natin mostly sa draft nila. Yes. Sila lang yung team na pinag-practicean ng paulit-ulit yung GG. Yun na lang sabihin natin. Pinag-practicean na lang. Ngayon natuto na yung Team Liquid. Yun naman ang gusto natin. May lesson learned na. Pero guys, game number 2 po ito ng ating lower bracket finals. Abangers na yung Team Spirit dun sa ating Grand Finals. Best of 5 yan. Mamaya i-cover din natin yan. At kung sino man yung malalaglag dito, third placer naman. Di pa rin naman malungkot ang kanilang buhay. They will be securing 92 million pesos. At kung sino naman yung mananalo dito sa laban natin, secured ang top 2 spot at ang 135 million pesos. Basic na basic. Pero syempre, yun nga pong mananalo, $5 million lang naman ang kanilang iuwi. 270 million pesos. 270M, basic na basic. Pero eto, mga kaibigan, habang iniintay, share nyo na po yung ating live stream. Naman.
Direk, ano ba yung na-open nating wagers kanina na nakasara na ngayon? First 10 kills ba ulit? You guys game one, you picked 4 Medusa counters, you let it through, which you guys tend to do. You let the good things through, and then you counter it. You banned it this time. Was your take on game one, Medusa's just too OP, let's just not try to deal with it? I don't know, we didn't have a whole lot of time to think. I think they're very good with it. We can just play a different draft and see how that goes, yeah. Okay, and the first 2 picks, you picked 2 cores. Kind of unusual. Is this something that's like 5-head strategies going on against Team Liquid, or would you do this in another series? I think we've done it yesterday too, didn't we? I don't know. I can hardly remember. But, I mean, we like the good heroes. You know, we just pick it. People feel confident. Play the game, yeah. Okay, well, we'll see if confidence is what matters in this game with our 2 confident casters, Kezu and Sunsfan. Buti din na tinanong, no, ng bench press na naman. Hindi, start na kasi. Napatanong lang siya dati kasi naka-post ata. Ayan. Pero ito, mga kaibigan. Ang dami na din pumupuso dito sa Liquid, ah. Ang dami ng mga tingin 2-0 na yung ating laban. Pero based on the draft din naman kasi, LD ba naman pang tournament yan ang Team Liquid Yun ang term, tournament. Diba? Kayang-kaya naman. Kaso, yun nga pong sa may baba, si Jabs gustong umisa. But Jabs is taking so much. Lumalamon ng first arrow na evade yung isa nga pong hit from McKay. Could have been the first blood for him, but that's still the first blood by Insania. And the first blood brought to us by Kuya Nick. Do PM our page para may sali po kayo sa ating group chat. Ayan, PM lang din, guys. Pero yun, isang mabilisan pala, no? Natabas yung 50% na naglabag dito sa Talon. Speed lang! Ang bilis ko, ano kinatagal ang first blood natin kanina. Yun naman ang kinabilis na ngayon. Pero Q, may kasama yatang gigil dito sa hero ni Insania. Talagang less than 50% HP na lang ang meron sa dyan. Top lane naman natin yung bolang kristal. Aba, pumapalag. Nakiki-right click, no? Para hindi nga naman idle lang yung magiging lane dito ni 23. Meron nga naman siya dapat tagaharas. At kayang gawin daw yan ng Ayo. Kahit pa right click lang. Yun o, di ba? Sugod-sugod. Di bolang kristal. Ang kulit nga dito itong si Ayo. Ang kulit. Pang ano lang, pamparamdam na, uy, di lang si Faceless Boy to. Dito din ako, guys. True. Pero dito sa may mid, kukulitin naman ng bear si Mikoto mayat-maya. Samantalang yung amo sobrang magiging healthy lang sa may gitna. Pero guys, habang nagbabalagbagan yung mga yan, check nyo na po yung ating wagers na nakabukas or yung contest running right now. Game 2 winner. Who will it be? Lapag nyo na po yan. Liquid or Talon. Doon on the top lane, that's gonna be Zai punishing Ollie. Tapang kasi siya gusto mo pala ng atensyon. Oo, meron talagang, balik. Oo. Sobrang tapang mo no? Yan, nayari ka tuloy. Pero tingin ko ang win condition naman din dito ng Talon is parang yung naging laban nila up against 9 Pandas. Yung LC ulit ni Jabs. Ipon lang ng dual damage hanggat kayanin na ng LC dito ni Jabs na mag-control or pumatay ng isang hero solo. Kasi kung matatandaan nyo, pagka blade mail niya nung laban nila against 9 Pandas, isang duelo niya lang palagi itong si Invoker. So that's the goal para sa Talon. Umabot na itong damage ni Jabs to the point na kaya niya na mag-takedown ng kahit Draw Ranger, diba? Halos same HP naman sila ng Invoker. Truly, mabilisang kill lang nga naman yun. But yun ay kung makapag-ipon siya dito sa ating game na to ng dual damage. Pa yan. Totoo. Matagal-tagal na pag-ipon coming from Jabs. 42 ata agad yung dual damage niya. Wala pa tayong 30-minute mark. So sobrang aga ng dual damage na naibigay. Iba yung kayod doon ni Jabs Pero tingin ko dapat mas iba din yung kayod, yung grind niya dito. Lalo na tingnan mo naman yung lineup ng Team Liquid. Parang ang hirap na itong kontrolin pagdating sa may late game. Diyos ko po, lalo na kung walang dual damage yung LC. Ay naku, itawag nyo na pagka ganun. Parang 4 yung hihit sa'yo, Matik. Oo, problema, malala. Yung bear, sinisha mismo. Enchantress. Diba? Pati si Draw, Matik. May mga nagbabalat kayo Oo. May mga carry na bago dito itong Team Liquid Pero tingnan muna natin yung laning phase.
dito tayo mag-base. Alam naman natin yung lineup dito ng Team Liquid medyo nasa may greedy side. So kailangan pa nila munang mag-secure ng farm other than the lane creeps. Kailangan pa nila munang tumambay sa may gubat and yun yung magiging idle time ng Team Liquid. So yun dapat ang i-abuse ng Talon, no, habang hindi pa ready si Draw Ranger, habang nagtatago pa etong Bear, no, nagpa-farm pa sa gubat, dapat maging malikot naman etong si Mikoto together with the LC. So, speaking of Mikoto, no mana, no HP. Aray, umaasa na lang siya sa evade, pero sinalam mga kaibigan. Naku po, James. Pumasok pa rin, blood grenade, sabay multi-shot. Pinatikim ng matitinding multi. Etong si Q and si Mikay naman, makakatakas pa. Nice stomp mula dito ngayon kay Insania Jabs. Mapapatay yata. Nope. Pinakilig lang. Pinakilig lang tayo mga para. Oh, nabuhay pero kailangan dalhan ng salve ni Sky, no? Pagbalik niya dito sa may bottom lane, medyo magastos. Pero at least buhay naman din yung off lane nyo. Yun naman ang pinakamahalaga. 23 Savage naman. Tignan natin yung lane niya dito sa may top lane. Kasi sobrang ingay sa babae. Grabe yung bagbakan. Tapos ang nagbe-benefit, carry ng kalaban. So somehow dapat stable din yung carry nyo. Para kahit papano, matawag pa rin natin na isang chrono lang yung Draw Ranger. Oo, kumbaga, kailangan may sarili ka ng damage. Kung ikaw Faceless Void, you need to invest on damage items later on. Pero depende sa magiging usap nila. Baka sapat ng si Skyret lang taga-damage with the Mystic Flare since isa lang naman ang kukunin. Depende yan sa trip ng kanilang team. Hintayan pa kasi tayo dito sa level 6 din ng heroes ng Talon plus at least kahit kaya ng Storm. Kasi wala magpo-provide sa kanya dito ng mana Falcon, pwedeng Falcon first item para makapag-aggressive. Makapag-aggressive play yung Talon. Pero ito na ba yung first kill on the board? Hindi pa! Hindi pa. Teka lang. Ay, ang ganda naman talaga nun. Baliktad Inaabot nga yung dalawa. Si Jabs, mabibigyan din ata. Wala kang TP ngayon. Kaso si Ayo nandun. Gustong makapag-sustain. Then again, that's gonna be Mikay hitting into his face. Hindi kinaya, mga tropa. Nag-press the attack back as Earth Spike. Tumama na. Pero dito ngayon kay Oli. 3v1. Pagka ganyan, just do the math. Alam mo na yan. And itong si Oli, patay pa dito kay Mikay for a double K on the bottom lane. Pwede na, James. Pwede na? Pwede nang itawag. Pwede na. Easy ka lang. Pwede na sa finals. Diyos ko po. Ito na yung Team Liquid. Gising na galit na dito sa ating bakbakan. At ito yung lane na hindi ko or yung kills na hindi ko ine-expect para sa Team Liquid. 7-0, 6 minutes pa lang tayo. Ang akala ko mga 4 lang eh. Makakapatay kasi aggressive yung supports nila dito Ay, kita mo. Enchantress, ayun. Kaya naman pala napansin din highest amount of assists at 6 minutes thanks to Boxy. Diba? Kahit yung Riyadh, ngayon lang din nakita yung ganong kabilis na paglalaro mula dito ngayon sa Team Liquid. Aggressive yung mga supports kasi nila Ina-amplify kasi nila dito si Draw. And alam nila wala silang mapapala doon kay DS sa taas At saka alam nilang hindi pa papalag in terms of aggression yung Talon. Hindi pa nagro-rotate si Mikoto. Yung mga supports nila dito, especially yung Ayo, kahit magsama sila dito, more on defensive yung Ayo. And then itong Skyrath naman, wala pang taga-setup ng kanyang damage. Yapi. And ito guys, kita nyo yung pinakita ng Riyadh. Diba? Yung graphics kung saan naglagi si Boxy. All over the map. Hindi na niya pinuntahan dito ngayon si Naisha or hindi niya lang binabadan given stable Tingnan mo yung farm dito ni Insania, luging-lugi si Jabs. Yung pa naman yung sinasabi nating win condition kanina ng Talon. Lane ni Jabs, dual damage ni Jabs. Ayun na nga, and kita mo, ayaw niyong lumaban, babasagin ko to. Eto na naman. Tinadaan na naman tayo sa utak ng Team Liquid, no? Grabe, ito talaga yung Mega Mind. Hindi si Chris Dalis. Easy ka lang, nandamay ka na naman ng civilian. Si Mikoto tatakas dito ngayon. May silence naman for Zai, but then again, there's a control sphere for these two. Actually, that's 3. Etong si Zai naman, di mapatay-patay. Vacuum into the wall. Given for these 3 heroes, Zai will fall first.
pero makakataas naman dito ngayon sa 23 Savage. That's gonna be Team Liquid losing one piece, but they will still push this tier 1 mid tower. Oh, makukuha pa din nila yung gusto nila. Ang bagal pa kasi talagang pumatay ng Talon. Wala pang mga ultimates dito yung mga supports nila. Doon sila magbe-base in terms of save, in terms of the damage, nandun sa may Mystic Flare. So wala pa. Tiis muna talaga yung Talon up until ma-reach na nila etong kanilang mga level 6. Sadly lang for Jabs, ganito na lang yung medyo magagawa niya on the bottom lane. Leech na lang ng XP. Medyo mahirap for Jabs na lumapit dun sa may creep wave kasi alam niyang lagi lang siya binibisita ng 2 supports ng Team Liquid. Hindi siya tinitiilan. Alam ng Team Liquid yung nangyayari dun sa laban ng Talon 9 Pandas. Nakapag-review. Nakita, no? Yaman kasi nun ni Jabs Ilan yung dual damage niya nun? Mabot ng 200 no dulo ng game. 42 ata, wala pang 35 or 25 minutes. Correct na lang ako. Nakapag-review, guys. Natuto ang Team Liquid. Salamat kay Blitz. And wala pang 10 minutes mga kaibigan. That's 2 towers down already. Kapag nagpatuloy yung gantong rate ng laro ng Team Liquid, pwede tayo makakita ng under 36 minutes na game. Hindi malabo. Pwede talagang one-sided game to. Pupuso na lang sana si 23 dito sa may ancient camp na merong stacks. Pero nakita niya pa dun si Zai na nagtitake ng stack. Di niya raw afford. Tower side din yun. Map side din yun ng Team Liquid. Napatipi bumalik sa gubat. Ako medyo magastos yung galawan na yun ni 23 Savage Pero ganun na kasi ka-greedy yung Talon. Kasi nga, pare-pareha silang nalugi dito. Walang sobrang yaman on their side. So ang magiging ending is kung isa lang yung gubat na tatakbuhan ng Talon, sobrang gipit sila dyan. Magli-leech sila ng XP sa isa't isa and also delay din sa farm. Ganun talaga. Nag-aagawan ba naman kayo ng creeps? Ganun na magiging ending Desperate moves na to para sa Talon mga kaibigan. Di natin sila masisisi dahil nga kailangan na nila ng resources dahil kapos sila Diba? Kita nyo, hirap halos singaman lang ni LCC Enchantress. May mali. True. Tsaka waiting pa ako dito kay Mikoto Kung kailan ba magbe-beast mode si Mikoto. Yan. Tignan natin kung aabot pa tayo dun sa mode na yun. Kung aabot nga, kung kakayanin ba. Kasi patunayan mo Mikoto. Ay, tamusin na. Paborito mong hero yan, di ba? Yan ang gustong-gusto mong nakukuha, di ba? Pakita mo ang galing mo kay Storm Spirit. 80% win rate yan, di ba? Let's go, Mikoto. Ito na nga, narinig na tayo, double damage to. Teka lang si Mikoto lalaban together with Ayo. There's gonna be the Earth Spike. Kaso, si Papa Bear nandyan. Si Mikoto naman, tatakas lang dito nitong si Ayo. Sinilid niya lang mga kaibigan, but lalaban pa ba ang Talon or si Ayo na lang ang magiging biktima? Okay. Papa, yun. Okay. Tinanggap na. Pwede na sa respawn. Inanggap na ang katapusan, ang kamatayan. Wala ka na magagawa dyan, pero Faceless Boy, 23 Savage, takbo lang. Okay, 23 Savage, nabibisita pa sa gubat. Yun yung pinakamalungkot. 11 minutes din. Wala na pong tier 1 towers yung Talon. Ubus na. Kita nyo guys yung strategy ng Team Liquid. Dinadaan nila sa utak. Pero guys, speed game to dapat para sa Team Liquid I mean, kaya naman nila itong i-end. But for Talon, yung late game kasi nila dito, scary pa din This is Storm Spirit and Faceless Void. Dapat maunahan mo bago makapag-ultimate lagi etong si LD. Ganun lagi ang goal nyo. Meron naman kayong Ancient Seal, may Chronosphere naman din. Kaso, at this point kasi, kahit maunahan nila yan, bago mag-true form etong si LD, yung damage wala pa din. Hindi nila mabibigla no? Hindi pa man, eto mapapatay pa ng neutral, so? May parang may salam si Jabs dito ngayon. Siya pa naman yung kailangan dito ng Talon para maging active early on. Diba? Kaya nyo pa ba, Talon? Konting paramdam, pakigalaw naman ng baso. Hindi, kailangan nilang galawin yung baso, kailangan nila tubig. Parang kailangan nila ng tubig dito. Hindi na balance yung laban natin Wala sila na pressure na lane. May mga tier 1 towers by Team Liquid. Yes, may aggressive vision sila dun sa may bottom lane. Pero hindi naman nila mapuntahan. Kasi nga may tier 1 tower by Team Liquid. Kailangan nila makapag-fix dito ng mga lane sila Pero pinagbabalakan ba dito itong top lane? Nandito sa may Gedli si Zaya.
O baka mamaya, ma-snipe lang dyan yung Faceless Void. Layo si Lion. Lumayo na. Pero Nisha just completing the stacks Ay, sa may nasa baba triangle. na lang daw. Nag-twin gates eh. Ang nagpapakita sa bottom lane si Elsie. Naku, mapapaalis na naman. Yun na nakakainis eh. O, sunod lang si Zai sa kung sino yung nagpapakita or saan may nagpapakitang hero sa lane ng Talon para takutin niya. Tagatakot ang role dito ni Zai ngayon, guys. Kasi ang taga-push nila, LD Draw Ranger eh. Okay, dun tayo sa quick kill, sabi ng Talon. Pero overcommitment ata yun. Para lang sure kung sakaling hindi mapatay, di ba? Sa bagay. Makatakbo, nandiyan si Mikoto, taga-KS naman sa Gedli. Sige, assurance lang. Pwede na. Pero wala pang dual damage dito. Ito si Elsie, which is yun ang pupusuan natin. Pero Mikoto, malikot na. Kaso, hindi Ambalang. good target sensei niya. Since mag-isa lang siya doon, hindi pa din naman kasama itong ang si Skyrat na cooldown pa yung kanyang binoblock-block pa si Mikoto. Etong sayo. Masyado ka na makulit. Si Oli, gustong tumulong. Bibigyan naman nila dito ngayon ng malala si Insania, but to kill? I don't think so. Mikoto, hindi aabutin dahil may haste rune naman si Tropa. Oo, ipinanakbo niya na lang din kasi wala na siyang mana eh. Safe lang. Pero ang hirap patayin ng Enchantress. Dapat talaga may pang-disable kayo dyan. Para mapaulanan lang ng storm. Kasi nandun naman yung damage eh. Wala lang siyang taga-disable. Ito patay yata. Yun! Grabe ha, si Maxi na naman yung nabigyan dito ngayon ng Talon. So, sige, pag ganyan-ganyan na lang tayo. Buti na lang mo mga important cores yung nakakakuha ng kill for Talon. Yes. Kasi kahit na nagpapaulan ng Mystic Flare, etong si Skyrath. Tulad dun sa may top lane, nag-Chrono, no? Tapos may Mystic Flare, nakakuha pa din si Savage. Dito naman sa may mid, nag-Mystic Flare din. Eto si Q, nakakuha si Mikoto. So buti mga important cores nila, kahit pa paano nagpe-pay off yung mga kills nila, kahit sabihin nating support pa yan, may paghinga pa naman yung Talon. Ito lang yung hirap. No Chrono, tas tier 2 na yung gusto ng Liquid. Oo, and eto mga para, 15 minutes in, mababasag na nga tong tier 2. Diyos ko. Let's go Talon. Let's go Talon? Liquid talaga. Liquid pala. Para sa mga Liquid fanboys at fangirls dyan. Kailangan ng Talon yung cheer ngayon. Kasi binabalagbag na sila. Etong si Storm Spirit aabutin pa, but the relocate to save Storm Spirit will be successful. Possible reset lang to for Talon, pero baka si Ayo na lang yung maiiwan dyan, mga kaibigan. May kakapitan naman, si no? Skyrat. Si Q. Pero stun. Ayun na nga. So, ang layo pala ni Q. Lista mo na pagkaganyan. Hindi abot ng tether. Kailangan pa ng lakad. And habang nangyayari yun, speed lang. Kuha na ng Roshan. Sabi dito ngayon ni Nisha. Dito pa nga bigla nang hina yung Talon, no? Kung kailan ito na eh. Isang panalo na lang eh. Isang hakbang na lang. GrandFinals na eh. Dito pa biglang nang hina. Dito pa biglang mayayari yung Talon, pero baka lumaban sila dito sa may Roshan. Meron na silang info dito si 23 oh. Si 23, let him cook. Let him cook. Ano bang iluluto ni Kuya? Pero naku po, silence. Sabay wall into the vacuum and he's gone. Jabs. Walang matarget ng duelo sa ngayon. May Mystic Flare pa naman. Kaso lang, hindi ganun kagandang target yung nakikita niya. Dagger to escape. Jabs will be able to dodge the kill. Pero with Faceless Void down, hirap nang pumalag yung Talon. Oo, tsaka yun na yung chance dapat ng Talon eh. Perfect chrono na to eh. Nasa Rose Pit na yung mga tao ng Liquid eh. Ganda lang ng pwesto ng Insane niya. Perfect Rosa na sana. Perfect chrono na sana yon para kay Savage. Ang lapit pa ng LC. May Skyrath pa sa gidli nila. Pero yun nga lang, the silence. Umahabot no, dulong-dulong. Silence. Etong si 23. Kailangan mo talaga ng BKB pre. Yan na, aga-nimis na dito si Draw Ranger. Aso layo pa pala ng BKB ni 23. O gusto niya muna mag-Mjolnir and then tsaka pala siya mag-BKB. So baka matagalan pa talaga yung time na itong talo ni mananalo sa team fight. Tignan natin kung mananalo pa ba. Yun ang mga katanungan na namumuo sa mga viewers ngayon eh. Napapanghinaan ng loob yung mga tropa natin dyan, di ba? Nakikita ko eh. Kaya pa ba ng Talon? Mga ganun sila dyan sa chat oh. Diyos ko, tsaka ito Desolator na din, yung Bear, DLT. Ayaman may dalawang laman na din. Paano pa pag tumagal yung game at nakapatay pa sila na nakapatay? Insane niya ha. Tagal patayin! Insane niya ha. Hindi mapatay-patay na silence. Pero may relocate si Ayo.
Meron namang Earth Spike, multi-shot right there into the finger of death, but the relocate won't reach his boy. Napasama pa nga, mga parikoy. Kita mo kasi yung numero sa ulo ni Storm no? Kaya talagang minadali na lang ng Team Liquid na patayin yung Storm, baka makaalis pa daw. Sasama pa sa bonus dito si Ayo. Yun lang. May buy one, get one. Yan. Sale pala ngayon. Naka-sale, parikoy. Diyos ko po. Wala na yatang magiging laban dito yung Talon Konting puso guys, dumadami daw kasi yung haters ng Talon ganun konting talaga. puso, yan na yung kailangan nila sa ngayon. Kahit yung taya nyo sa Team Liquid, sige okay lang. Tama. Makita lang natin ang pagbabago kapag chineer natin ang Talon. Kaya nga susuporta lang. Oo, suporta lang naman. Yung taya nyo, bahala kayo dyan kung gusto nyo mag-all-in sa Liquid. Nasa inyo na yan mga kaibigan. Again, lagi Cheer namin lang. sinasabi, bet responsibly. Oo. Basic na basic. Naku po, Team Liquid Ito. Tignan natin, kung manalo man sila dito, Dayan. Uy, ay, nako. Kaya ba? Zumizip-zap lang. Chip-shot muna, sabi ni Hindi ko kaya nila Natatalo ng Talon yung Team Spirit Oy, Chrono Spear, perfect! Ang Pero ganda damage. Chrono, pinaulanan si Draw Ranger, pero mga kaibigan, hindi kinaya nung duration. Sila pa yung kinakaya-kaya dito ngayon itong si Draw Ranger with the duel. It's gonna be good. Ito naman po ngayong damage, hindi inaabot dahil na patay naman. Kaso, hindi pasok sa duel damage. LC, naging biktima pa. Pero eto ang sinisya, gusto lang tapusin yung laban. Wala na yung GG, gusto naman namin mag-champion. Gigil no! Eto na nga naman yung time to shine nila. Tsaka after ng Mystic Flare, ano na? After ng Chrono, ano na? After ng duel, patay naman. Wala na, Pero hindi pa napatay sa duration Yun na yung chance no? First duel damage na sana dito ni Jobs. Pero bitin, tinaan na naman tayo guys sa utak. Ayan yung sinasabi natin, walang pakisinisya. Oo, merong extrang utak dito yung Liquid, no? May extrang part na wala tayo lahat. Diyos Grabe. ko. Sabi nila, sige labang kayo, tinatarget si Migay, babasag ako. Nako, eto ba ang laban na maisasama natin dun sa mga comebacks? Hindi natin alam. Maniwala na lang tayo kahit na parang imposible na. Siyempre. Pinoy tayo Grabe. Pero sobrang hirap or sobrang labo nung sinasabi natin mga kaibigan. Masaya kung magawa ng Talon. Oo. Diba? Pero for Team Liquid, sobrang linis ng ginagawa nila dito ngayon. Parang ang hirap nilang matalo. Totoo. Diba? Hirap talaga. Ayan barracks lang ang kalaban ng Liquid. Bala kayo kung di kayo lalaban. G na kami dito. Almost 15k building damage at 21 minutes. Nako. Para dito kay Nisha. Diba? Oo, may sa alien talaga tong Liquid, guys. Oo. Pag tinamaan nga naman, pag nasa hulog nga naman, no, si Mickey at Nisha. Madaya yung LD, naka-work from home. Ganyan talaga yung amo na yan. Okay din, pero may relocate. Wala naman ang pamburst. The finger of death, I spoke too soon. Oh my golly! I spoke too soon, and that's gonna be mega kill streak for Insania. Hindi rin nakauwi yung Ayo, no? Hindi na. Wala nang pag-uwi. Ang lungkot talaga nito para sa Talon. Grabe yung image na kinreate ng Liquid. Pero Chrono. Ayan. Chrono. O Chrono ka ba? Chrono mo yung amo. Yung amo. Ay, hindi na. Flare, no P. Hindi na. Kanina kasi nakita natin Na-Chrono man yung 2 cores ng Liquid. Nasa labas si Zai. Zai is the key. Zai is the key. At kumapit yung bash. Tulog si Skyrat. Wala nang nagawa Balagbag to, guys. Ala ka ba? Balagbag sa Team Liquid. Grabe. Sobrang ganda ng ginagawa ng Team Liquid dito, Ate D. Ang tanong, Teka, nanlikod na. Si Draw Ranger ang pinunteriya, kaso hindi nila mapatay-patay within the duration, mga kaibigan. Nakapag-silence pa yan into the wall and into the faceless void. Binibigyan ng malala na silensyo. Por favor, walang buyback si Tropa. LC and Skyrat na pa-buyback na, manlalaban na lang, kaso ginagawang gulay ng Team Liquid, and that's double kill for Mickey. Talon can't do a thing. Die back si LC. Mega na! Road to Mega. Wala na magagawa. Pang tawag ng tanghala na to, guys.
Tawag ng tanggalan pala. Hello, Gigi? Hello, Gigi? Please speak us up. Nandyan ba? Nandyan ba yung Gigi? Nandyan pa ba? Yun, Gigi na. Gigi? Di talaga kaya, guys. Ayan na nga, mga pare ko. Oo, pasensya na. Inalay naman namin ang powers namin to cheer yung Talon. Pero Liquid is still Team Liquid. Galing, grabe yung ginawa nila. Ganda na naging plano nila. Walang tumayo. Yun yung inaabangan ko eh. Baka may tumayo, baka may magwala eh. Wala naman. Parang grabe. Binasican naman yung reaction nila dito. Ito naman mga to. Sabi nila, lungkot. Sabi, pare, pinusyan lang tayo. Yun na yun. Hindi tayo nilabanan. Di alam nila chance din nila na ma-break yung top 3 record na pinakamalayong narating nila. No? Sayang, ng 5 major. Pero wala, yung Talon. Hindi pa. Bitin, guys. Kulang pa sa timpla. History repeats itself, ika nga nila, no? Yan. Dahil naulit na naman, guys, na 2-0 na naman ng Team Liquid. Etong Talon dito sa may lower bracket finals, parang yung Riyadh Master, yung 5 major lang, no? Ayan. Ay, sino naman niya si Alain and Gracia? Ba't may pag-plug naman dyan? Single sa FB. Sino yun ano siya? Yun? Single sa FB. May asawa sa totoong buhay. Ayun ka nga dun. Hindi, sa FB lang daw eh. Malinaw, nililinaw lang. Pero ito nga mga kaibigan ha, Team Liquid with that performance, wala eh. Objective is key, sabi dito ng Team Liquid. Dinaan tayo sa utak, guys. Dinaan sa utak, doon mga tayo idol, na, no? Hindi naman walang tayo sinasabing walang utak itong Talon. Dinaan lang talaga tayo sa extrang part ng brain cells nila. Kumbaga, outsmarted lang ba? Dahil nga yung Talon, ang gusto nila dito, lumaban. Kasi alam nilang capable sila of doing that. And nalaman naman ng Team Liquid na hindi nila kaya yon with that upper bracket game. Yes. Diba? Kaya nga dinaan na lang ni isa push last time and this time around, ganyan ang mga laro ng Southeast Asian team eh. Halos may similarity, diba? Mas gusto nila lagi team fight. Yan. Laban lang ng laban, dyan kukuha ng kalamangan. 5v5 lagi ang kinukol ng mga C-teams. Nabasa ng Team Liquid. Ayan ang ginawa nila. Tinore. With Insania of Team Liquid. Can we get a round of applause, please, for an amazing series as we crown our lower bracket final champion and you make your way to the grand final. Although this series seemed comparatively much more straightforward compared to the last time that you faced off against Talon. How did you guys revise strategies when you came into this lower bracket final? I think it's just a lower bracket buff. Well, it's Lima all over again? Is that what it is? I thought Jabs was your lower bracket buff back in Lima, though. I just think we play better when we're in lower bracket. I think when we have the comfort of, like, you know, being in upper, we just don't play as well. زي ما تشوفون معنا إنسانية من فريق ليكويد. أعزائي المشاهدين سألنا السؤال الأول بخصوص المباراة هذه اللي شاهدناها في الأبر براكت وكانت النتيجة كلنا عارفينها. راحت الجيم الثالث وبالأخير تالون قدروا يفوزون الجيم الأول بس بالأخير أخذوها ليكويد. لكن يوم رجعوا مرة ثانية لعبوا المباراة الحين كانت مرة وان سايدد. فإيش تغير من الاستراتيجية حقتهم؟ هذا كان السؤال الأول. الجواب كان يقول هذا تقريبا البف حق اللور براكت فاينل. احنا دائما اذا صرنا في اللور براكت وما احنا مرتاحين واشياء ممكن انها تروح علينا كلها دائما نلعب بطريقه افضل. I want to stick to LAN events in terms of your journey and your consistency. You had Lima Grand Final, you had Berlin Grand Final, you had Bali Grand Final. How are all these journeys different or maybe even similar compared to this Riyadh Grand Final that you're in now? I mean, the difference is there's no gaming gladiators waiting for us in the final. No, it should be a really exciting final against Spirit, I think. They kind of got us yesterday, and I hope we came up with some good ideas and we can take it back to them today. سألنا زيني السؤال الثاني في المقابلة بخصوص كل المياجر اللي لعبوها الفترة الماضية سواء كان في ليما أو حتى في بالي أو حتى في برلين دائما هم يكونون في الجراند فاينل بس دائما يحصلون المركز الثاني. فايش الفرق من كل المياجر اللي لعبها السنة هذه عن رياض ماسترز؟ يقولوا انه اول شيء جيمنج جلاديترز ما ينتظرونهم في نهائيات فهذا اهم شيء نتكلم عنه. لكن النقطة الثانية انه سبيريت فازوا علينا المرة اللي راحت لكن المرة هذه بيكون عندنا فرصة اننا نفوز عليهم لانه عندنا افكار جديدة للمباراة. For some people it may seem kind of like a foregone conclusion, like, of course Liquid is going to make it to this point. But I feel like that kind of discounts the amount of effort that you guys have put in. It is not easy to get to this many grand finals over and over and over again against these kinds of opponents. So for your side, the energy that you have had to put into this, are you becoming kind of numb to it also? Or you find that every single time you're fighting your last breath to make it to these grand finals?
No, I think we always have to put in the effort. Like, there's no team that is like, you know, everyone's trying so hard. It's this part of the year where like it just gets harder and harder and harder. And as soon as you get comfortable, you get caught. It's like it happens immediately. For example, the Dream League last one before we went to Bali, we got absolutely destroyed by everybody. And that's just, you know, we took a few weeks off and that's all it took. And then you're last place. So no, it's a lot of effort, a lot of hard work. And, you know, I have 4 amazing guys with me, along with a really nice support staff in Liquid. And, you know, they all help out and everybody does their part. And that's why we're able to keep coming back here and keep playing these finals, I think. سألنا انسينيا السؤال الثالث في المقابلة بخصوص كل المياجر اللي هم لعبوها زي ما احنا ذكرنا قبل شوي دائما هم يوصلون في الجراند فاينل لكن ممكن الشيء هذا الناس يتساهلون عنه يقولون انه شيء طبيعي انه تيم ليكويد بيوصلون للجراند فاينل في رياض ماسترز بس الناس تنسى صعوبة النقطة هذه انه كيف بيقدرون يوصلون في كل مرة كونسيستنتلي في كل مرة يوصلون في الجراند فاينل باستمرارية مرة كبيرة فهل الشيء هذا يعني هل انتم تشوفونه انه صعب هل انتم تشوفون انكم تحاربون الى اخر لحظة عشان توصلون النهائي ولا كان الوضع انه لا والله عادي انه الشيء هذا متوقع يقول لا فعلا انه احنا مجرد ما اننا نرتاح وناخذ راحتنا شوي على طول احنا نخسر ومثال على الشيء هذا يوم صار في الدريم ليج بعد ما وصلوا نهائيات على طول خسروا المباريات حقتهم بسبب انهم اخذوا اسبوعين 3 اوف ما لعبوا ولا سووا ولا شيء فيقول انه المره هذه احنا بنتاكد انه مو هو الشيء اللي قاعد يصير واحنا جايين اليوم عشان ناخذ البطوله. All right, Insania, no pressure, but you have a $2.5 million money match to get ready for, so I will let you prepare. Congratulations, and one more round of applause for Team Liquid for making it to the 4th LAN Grand Final this year. زي ما تشوفون تيم ليكويد بيتوجه الى الجراند فاينل على طول قدام تيم سبيريت المباراه هذه قيمتها لحالها $2,500,000 مبلغ ابدا ما هو بسيط بس مين اللي بيقدر يفوز فيه هذا اللي احنا راح نعرف ان شاء الله فعلى طول نرجع للاستديو. Yung? Okay na mga kaibigan. And ito sa mga nahahabaan po sa nagtatranslate. Tsunami and Insania and Tsunami. Conclusion po yung sinasabi niya eh. Kumbaga, translate niya din sinasabi ni Tsunami plus yung answer dito nitong ini-interview. Kaya po ganun kahaba. Sa mga nagtataka lang naman, ano. Ayan. Para lang manilawan tayo, di ba? Kapo ko po kasi nakita yun. Sabi, haba nung ano, niloloko ata tayo. Yeah, inaano lang. Salbahe naman kayo. Sabi dito ni John Mark, ang galing mag-predict ni Dayan. Halos lahat ng prediction ni Dayan panalo. Thank you! Thank you! Napansin mo din, napakagaling ko. Pero parang may chismis ako dun. Hindi ko na lang sasabihin. Pero mga kaibigan, sobrang solido ng mga nangyari, ano? And wala, quick 2-0. Pero shoutout pala kay Badong, nalolot. Ay, hello. What up? Medyo malungkot nga lang para sa mga Southeast Asian fanboys din dyan. Pero huwag kayong mag-alala, feeling ko naman ang underdog din sa tapatan natin dun sa may Grand Finals Team Spirit eh. Kasi tingin ko, kaya bukod sa suporta sa Talon, no, na gusto nilang mag-Grand Finals dito yung Talon para at least makalayo naman yung Southeast Asian team ulit. Bukod sa supportang meron tayo doon, bukod sa puso, tingin ko gusto nila kasi YOLO bet din eh. No, ang taas ng odds kapag naglalaro dito itong Talon. No? Lalo na nananalo sila, GG, di ba? Nananalo sila sa mga hindi din natin ine-expect. Totoo. So meron pa din namang ganon, guys, halos. Team Spirit. Pero tandaan nyo, guys, rematch din yung Grand Finals natin. Team Spirit po ang naglaglag sa Team Liquid papuntang lower bracket. Nautakan din sila doon, no, ng Team Spirit. Pero yung mga gumaganti ngayon, nabibigyan. Oo. Tsaka guys, comeback yun ha. Comeback yung naging pagkapanalo din ng Team Spirit. Kung matatandaan nyo yun. So kung ang hanap nyo, mataas din na odds kasi wala na yung C-team natin eh. Team Spirit? Team Spirit. Yolohan nyo mamaya. Ang mga casters natin guys dyan ay first and second game, J and Jules. At third hanggang 5th game natin, Boss Aldo at Boss Kimo. Para sa mga naghahanap sa kanila dyan guys. Mamaya nyo sila makikita mga idolo dahil nga po, Grand Finals na. Pero magkakaroon na tayo ng quick break maya-maya konti. But before anything else, let's take a look kung sino ba yung ating Supreme Player of the Game. Yon, Boxy! Honest Lion, ang ating Supreme Player of the Game presented by Red Bull Supreme. Hashtag Trust Your Energy. Available po yung Red Bull Supreme sa mga convenience stores near you nationwide. Yun, gusto ko lang dito batiin itong si Gregorio Ortega Jr. sa YouTube. Ayan, sa MV North Vancouver. Ayan, nandun daw sila sa barko ngayon. Ingat po kayo dyan. Ano bang pwedeng itawag? Safe flight, di ba? Paglipad. Paglayag. Safe
Safe sailing. Napahirapan tuloy mag-isip bigla. Pero guys, eto na nga yung ating updated bracket na magtatapat po sa ating Grand Finals. Best of 5 yan, Team Spirit at Team Liquid. Ang pag-aagawan nila dyan, guys, for a champion, ayan, 270 million petot. No. Para doon naman sa may matatalo, kalahati lang nun. 135 million petot. Not bad, pero gusto mo syempre yung title. Syempre. Plus yung trophy na yun, na merong gold. Ayun. Talaga naman. Wala. Gaya nga nasabi ni Sinami, $2.5 million at stake. So, tignan natin kung sino nga ba yung mananaig para doon sa Grand Finals na yon. Hayaan na natin yung mga casters na magkakast mamaya ang magkwento for that Grand Final story. Magpapaalam na muna kami dito nitong si Dean. Maraming salamat sa mga sumama. Magte-take lang yung Kuyanik ng quick break bago tayo tumungo sa ating Grand Finals. 11 p.m. pa yun. So, abang-abang lang kayo. Relax lang mga idol. Paalam. Hi. Finish line. Another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكل انت تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبه جايه على الاصول يجيك العيش هش طالع من الاوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كذا وتسوي كذا وتسوي كذا مع الحشمه وانت تبغى راب خفيف اجيب تويستر انا تجيب لي وجبه الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطلب باكيت حطلب زنجر حطلب مايتي حطلب تويستر جيب له باكيت جيب له زنجر جيب له الاصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. when you look into my eyes tell me what do you see Tonight, I'm gonna show you the wonders of them all. hey I got nothing to lose I got nothing to lose I need warriors. so this is what you want then you wanna war show me what's up then now we ready to bust in take everything leave 'em with nothing There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Sonomi means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Sonomi.
Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكلين تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبة جاية على الأصول. واو يجيك العيش هش طالع من الأوفن والدجاج يقرمش just the way I love it. وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمة وانت بغراب خفيفة جيب تويستر. أنا تجيب لي وجبة الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر. حطلب باكت حطلب زنجر حطلب مايتي حطلب تويستر. جيب له باكت جيب له زنجر جيب له الأصلي جيب له تويستر. Delicious. Yeah, yeah. Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight, I'm gonna show you the wonders of the mall. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So is this what you want, man? You wanna war? Show me what's up, then. Now we ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave 'em with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Sonomi means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Sonomi.
Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكلين تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبة جاية على الأصول يجيك العيش هش طالع من الأوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمة وانت بغراب خفيف اجيب تويستر انا اجيب لي وجبة الزنقة بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطلب باكت حطلب زنقة حطلب مايتي حطلب تويستر جيب له باكت جيب له زنقة جيب له الأصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight, I'm gonna show you the wonders of them all. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So is this what you want, man? You wanna war? Show me what's up, kid. Now we ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave 'em with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Sonomi means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Sonomi.
Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكل انت تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبه جايه على الاصول يجيك العيش هش طالع من الاوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمه وانت بغراب خفيف اجيب تويستر انا اجيب لي وجبه الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطوا الباكت حطوا بزنجر حطوا بمايتي حطوا بتويستر جيب له باكت جيب له زنجر جيب له الاصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight, I'm gonna show you the wonders of the mall. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So is this what you want in? You wanna war? Show me what's up in. Now we ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave 'em with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Sonomi means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Sonomi.
Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكلين تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبة جاية على الأصول. يجيك العيش هش طالع من الأوفن والدجاج يقرمش just the way I love it. وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمة وانت تبغى راب خفيف اجيب تويستر. انا اجيب لي وجبة الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر. حطلب باكت حطلب زنجر حطلب مايتي حطلب تويستر. جيب له باكت جيب له زنجر جيب له الاصلي جيب له تويستر. Delicious. Yeah, yeah. Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight I'm gonna show you the wonders of the mall. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So is this what you want to be? You wanna walk? Show me what's up there. Now we ready to bust in. Take every day. Take every day. Leave 'em with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Sonomi means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Sonomi.
Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكل انت تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبه جايه على الاصول يجيك العيش هش طالع من الاوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمه وانت تبغى راب خفيف اجيب تويستر انا اجيب لي وجبه الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطلب باكيت حطلب زنجر حطلب مايتي حطلب تويستر جيب له باكيت جيب له زنجر جيب له الاصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight I'm gonna show you the wonders of the mall. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So is this what you want in? You wanna walk? Show me what's up then. Now we ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave 'em with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Tsunami means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you
Tsunami. Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكلين تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبة جاية على الأصول يجيك العيش هش طالع من الأوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمة وانت تبغى راب خفيف اجيب تويستر انا اجيب لي وجبة الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطلب باكت حطلب زنجر حطلب مايتي حطلب تويستر جيب له باكت جيب له زنجر جيب له الأصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. When you look into my eyes, tell me
What do you see? Tonight, I'm gonna show you the wonders of them all. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So is this what you want in? You wanna walk? Show me what's up then. Now we ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave them with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Sonomi means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Sonomi. Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds.
Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكل انت تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبه جايه على الاصول يجيك العيش هش طالع من الاوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمه وانت تبغى راب خفيفه جيب تويستر انا تجيب لي وجبه الزنقه بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطلب باكيت حطلب زنقه حطلب مايتي حطلب تويستر جيب له باكيت جيب له زنقه جيب له الاصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight, I'm gonna show you the wonders of the mall. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So is this what you want in? You wanna walk? Show me what's up in. Now we ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave 'em with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Sonomi means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Sonomi.
Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكل انت تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبه جايه على الاصول يجيك العيش هش طالع من الاوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمه وانت تبغى راب خفيف اجيب تويستر انا اجيب لي وجبه الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطلب باكيت حطلب زنجر حطلب مايتي حطلب تويستر جيب له باكيت جيب له زنجر جيب له الاصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight I'm gonna show you the wonders of the mall. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So is this what you want in? You wanna war? Show me what's up then. Now we ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave 'em with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Tsunami means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Tsunami.
Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكلين تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبة جاية على الأصول. يجيك العيش هش طالع من الأوفن والدجاج يقرمش just the way I love it. وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمة وانت تبغى راب خفيف اجيب تويستر. انا اجيب لي وجبة الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر. حطلب باكيت حطلب زنجر حطلب مايتي حطلب تويستر. جيب له باكيت جيب له زنجر جيب له الاصلي جيب له تويستر. Delicious. Yeah, yeah. Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight I'm gonna show you the wonders of the mall. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So is this what you want in? You wanna walk? Show me what's up then. Now we ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave 'em with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Tsunami means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Tsunami.
progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكل انت تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبه جايه على الاصول يجيك العيش هش طالع من الاوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمه وانت تبغى راب خفيف اجيب تويستر انا اجيب لي وجبه الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطلب باكيت حطلب زنجر حطلب مايتي حطلب تويستر جيب له باكيت جيب له زنجر جيب له الاصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight I'm gonna show you the wonders of the mall. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So is this what you want in? You wanna war? Show me what's up then. Now we ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave them with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Sonomi means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Sonomi.
Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكل انت تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبه جايه على الاصول واو يجيك العيش هش طالع من الاوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمه وانت بغراب خفيفه جيب تويستر انا تجيب لي وجبه الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطلب باكيت حطلب زنجر حطلب مايتي حطلب تويستر جيب له باكيت جيب له زنجر جيب له الاصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight, I'm gonna show you the wonders of the mall. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So this is what you want in. You wanna walk? Show me what's up in. Now we ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave them with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Sonomi means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Sonomi.
progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكل انت تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبه جايه على الاصول يجيك العيش هش طالع من الاوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمه وانت تبغى راب خفيف اجيب تويستر انا اجيب لي وجبه الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطلب باكيت حطلب زنجر حطلب مايتي حطلب تويستر جيب له باكيت جيب له زنجر جيب له الاصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight, I'm gonna show you the wonders of the mall. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So is this what you want in? You wanna war? Show me what's up then. Now we ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave 'em with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Sonomi means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Sonomi.
Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكل انت تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبه جايه على الاصول يجيك العيش هش طالع من الاوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمه وانت تبغى راب خفيف اجيب تويستر انا اجيب لي وجبه الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطوا الباكيت حطوا الزنجر حطوا مايتي حطوا تويستر جيب له باكيت جيب له زنجر جيب له الاصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight I'm gonna show you the wonders of the mall. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So this is what you want in. You wanna war? Show me what's up then. Now we ready to bust in. Take every day. Take every day. Leave 'em with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Sonomi means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Sonomi.
Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكل انت تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبه جايه على الاصول يجيك العيش هش طالع من الاوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمه وانت بغراب خفيفه جيب تويستر انا اجيب لي وجبه الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطلب باكيت حطلب زنجر حطلب مايتي حطلب تويستر جيب له باكيت جيب له زنجر جيب له الاصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight, I'm gonna show you the wonders of them all. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So is this what you want in? You wanna walk? Show me what's up, then. I'll be ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave 'em with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Sonomi means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Sonomi.
progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكل انت تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبه جايه على الاصول يجيك العيش هش طالع من الاوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمه وانت تبغى راب خفيف اجيب تويستر انا اجيب لي وجبه الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطلب باكيت حطلب زنجر حطلب مايتي حطلب تويستر جيب له باكيت جيب له زنجر جيب له الاصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight, I'm gonna show you the wonders of the mall. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So is this what you want in? You wanna walk? Show me what's up in. Now we ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave 'em with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Sonomi means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Sonomi.
Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكلين تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبة جاية على الأصول. واو يجيك العيش هش طالع من الأوفن والدجاج يقرمش just the way I love it. وتسوي كذا وتسوي كذا وتسوي كذا مع الحشمة وانت تبغى راب خفيف اجيب تويستر. انا اجيب لي وجبة الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر. حطلب باكيت حطلب زنجر حطلب مايتي حطلب تويستر. جيب له باكيت جيب له زنجر جيب له الاصلي جيب له تويستر. Delicious. Yeah, yeah. Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight, I'm gonna show you the wonders of them all. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So is this what you want in? You wanna walk? Show me what's up then. Now we ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave 'em with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Sonomi means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Sonomi.
Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by how. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكل انت تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبه جايه على الاصول يجيك العيش هش طالع من الاوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمه وانت تبغى راب خفيف اجيب تويستر انا اجيب لي وجبه الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطلب باكيت حطلب زنجر حطلب مايتي حطلب تويستر جيب له باكيت جيب له زنجر جيب له الاصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight, I'm gonna show you the wonders of the mall. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So is this what you want in? You wanna war? Show me what's up then. Now we ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave them with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Sonomi means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Sonomi.
Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكلين تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبة جاية على الأصول. يجيك العيش هش طالع من الأوفن والدجاج يقرمش just the way I love it. وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمة وانت تبغى راب خفيفة جيب تويستر. أنا جيب لي وجبة الزنقة بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر. حطلب باكت حطلب زنقة حطلب مايتي حطلب تويستر. جيب له باكت جيب له زنقة جيب له الأصلي جيب له تويستر. Delicious. Yeah, yeah. Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight, I'm gonna show you the wonders of the mall. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So this is what you want in. You wanna war? Show me what's up, then. Now we ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave 'em with nothing. Ladies and gentlemen, are you ready for the grand finals of Riyadh Masters? قصة جدا طويلة راح تنتهي اليوم. الجراند فاينل في رياض ماسترز راح يبدأ الآن. مباراة واحدة $2,500,000 من هذه المباراة فقط. مين بيحصل عليها؟ كلنا متشوقين. We brought 20 teams to this tournament and only 2 remain as they fight it out for $2.5 million. إلى الآن ما حد بيقدر يتوقع أي شيء من نتائج المباراة. سبيريت قدروا يمشون من الأبر براكت، ما في أي أحد وقفوا بطريقهم. ليكويد حاولوا صارعوا إلى آخر لحظة إلى آخر رمق، استطاعوا أنهم يرجعوا مرة ثانية للأبر براكت في الجراند فاينل. لكن كلنا ندري ليكويد توهم طالعين من المباراة، لعبوا بس 3 كانت جدا سريعة لهم وان سايدد، يبدون انهم جاهزين، بس سبيريت اكيد عندهم كلمة ثانية. How could we have it any other way? Team Spirit, finalists of last year's Riyadh Masters, going up against Team Liquid, finalists of every LAN this year. ليكويد ما هو غريب عنهم انهم يكونوا متواجدين في الجراند فاينل في كل ميجر، في البالي ميجر، في الليما ميجر، في البرن ايضا، كلهم متواجدين في النهائي ودائما يحصلون على المركز الثاني. لكن هذا الشيء هذا ممكن يتغير اليوم، او فريق سبيريت زي ما فازوا في اكبر جائزه بتي اي في التاريخ ممكن يرجعون يفوزون مره ثانيه برياض ماسترز، خصوصا انهم فاينلست في السنه الماضيه. Are you guys ready to see some players on this stage right now? Then let's bring them out. Liquid!
Sania, Mickey, Nisha, Boxy, and Zai gracing us with their presence on this stage as they have shown up to every single LAN final. But this time, there is no Gaming Gladiators. They have already defeated them. This time, it's a rematch against Team Spirit. هذا الفريق اللي ما هو أبداً يبعد عن الجراند فاينلز، دائما تلقاهم متواجدين في اي بطوله عالميه، الفريق اللي الكل شك فيه انه ممكن ما يوصل في رياض ماسترز الى النهائيات، لكن تغلبوا على كلام الكل واستطاعوا انهم يسوونها فعلا في اللور براكت. لكن الان خصمهم مره ثانيه ما هو غريب على مسرح الرياض، ما هو غريب على رياض ماسترز، ولا هو غريب على الجراند فاينلز ابدا. خلونا نرحب فيهم. Riyadh Masters 2022 finalists, Team Spirit! سمعتوني صح أعزائي المشاهدين والحضور، هذا الفريق ما هو غريب أبدا على المسرح، كانوا متواجدين في النهائي في 2022، كانوا قدام فريق PSG LGD لكن ما حالفهم الحظ، لكن رجعوا مرة ثانية بعد سنة كاملة من التطور، سنة كاملة من البطولات، سنة كاملة من الإنجازات في هذه اللحظة عشان يحصلون على اللقب من جديد. كل اللاعبين سواء كان يتورو، لارل، كولابس، ميرا، ميبوشكا، أساطير في عالم دوتا، واليوم جايين عندنا في المسرح يثبتون لنا وش هم يكونون. They may have been somewhat off the grid for most of this year, but they have woken up. These beasts are ready and maybe even the favorites, as they've already taken down Liquid once, but this is a best of 5, Fancy. أول مباراة بست اوف 5 راح تكون موجودة عندنا، فكل شيء بيتغير، كل اللي شاهدناه من البست اوف 3 كل البست اوف 2 في الجروب ستيج ما راح يكون منطبق عليها كل الاستراتيجيات اللي هم بيجيبونها اليوم. بنشوف دوتا جديدة عندنا وبنشوف تغير كبير في كل خططهم. Well then, before we can start the festivities, Yatoro, I want to know what's on your mind. All these people in the crowd are looking for someone to root for. What do you have to say to them? We're gonna show our best performance today. They're gonna show their best performance today! دوري فريق سبيريت جدا واثق من ادائهم، سمعتوها من يتورو بنفسه يقول احنا راح نكون متواجدين وجاهزين نأدي لكم افضل الاداء. How about you, Boxy? What you got going on in your brain right now as you look forward to a best of 5? That it would be cool to finally win a grand final in my life. It would be pretty cool! It would be pretty cool! تيم ليكويد يقولون انه اخيرا ممكن يكون عندنا فرصه انهم يكسرون اللعنه اللي جايه عليهم واللي حرفيا ما استطاعوا ولا مره انهم يكسبون المركز الاول، بس ممكن الشيء هذا يتغير والتاريخ راح يصنع على اليوم. All right then, Fancy. Can you hold this for me? Let's get this started! Let's go! Teams, players, please, to your seats. Let's get this grand final started! Yeah, it would be pretty cool to win on this stage here at Riyadh Masters. Of course, Team Spirit did not do so last year in their grand finals against PSG LGD. And Team Liquid, well, I will say they won one thing in their lives. They have won in 2020 an online tournament in a best of 5 against Na'Vi. And that was really good. But since then, this is their 4th LAN finals in a row. And we are live mga kaibigan. This is Grand Finals ng Riyadh Masters. Winners takes all $5 million, Sir Jules. Team Liquid proving no, na yung lower bracket finals nila deserve nila yung rematch against Team Spirit. Nakakapanalo lang against Talon Esports kanina. Sobrang convincing ng pagkapanalo. And ngayon nga, nakita naman natin yung interview ni Boxy. Ano daw napipili niya dito sa BO5 Grand Finals. Sabi niya, best daw kung mananalo sila dito sa Grand Final. Siyempre, medyo masakit nga dito sa Team Liquid dahil nga puro Grand Finals, lagi silang second place. So, tingnan natin. Ito na ba yung... Ito na pang 5 feet ng second place? Anong gusto mo? Mag-Grand Slam o mag-Grand Slam kayo sa second place o Grand Champion na?
Siyempre, Grand Champion pa rin. Diba? 5 million US ano dollar lang, yun logic lang mga sir. Pero yun na nga, please do like and share yung ating live stream. Kami ni Sir Jules sa mga kasama nyo ng game number 1 hanggang game number 2 ng ating live action na dotahan dito. Ako ay na-expect ko, sana umabot to sa fan ng game 5 para talagang alam mo yun. And ito na nga, game number 1 natin dito sa Grand Finals. Guys, like and share nyo na yung ating coverage. Shoutout muna dyan sa YouTube, Twitch, and ano yun? YouTube, Twitch. Oo. And Facebook. And Ayun boss pala. niya, paklik na yung YouTube Nakalimutan dito. ko yung Facebook kasi yung WXC points is 2 lang. Pangbugad ng ating YouTube. Bakit daw di tayo naka-men in black? Promise daw natin. Ewan ko eh. Guys, Wala Sir Jules eh. Lukot yung itim ko eh. Lukot ba yung itim mo? Oo. Ako, damo, nag-long sleeve na nga tayo dito. Ayaw mo pa ba? Wala yung men in black namin ni Jay. Pero okay lang yan. Semi-black. Semi-black. May itim na ako plus yung dark pa yung kulay. Semi-black. Pero to, Snapper. Una na ng Team Liquid. The first pick. Snapper. Alam naman natin medyo hot pick talaga tong Snapper eh, no? Pero doesn't mean naman na lagi na nanalo. Nakita rin naman natin yung stats niya. 43-39 ba? 43-49? Parang ganun lang. Halos dikit lang din Dikit naman. lang din talaga. So, Team Spirit, ano yung mga opening picks sila rito? I think, Lion, yung mga Enchantress, okay. Nakita naman natin, yung Enchantress na ito ito yung 2 picks nila nun eh. Inanalo sila eh. Yan din, pero sinagot din naman agad dito ng Naga Siren ng Team Liquid. Carry to carry, no? Carry sa carry. Grabe. Mataas ang potential na baka posibleng umabot tayo 40 up dito sa game natin. Kasi alam naman natin yung nature ng dalawang hero na yan, Faceless Void and Naga Siren, more on heavy farming din kasi heavy farming. Lalo na yung timing ng items sila once na makuha nila, lalo kay Faceless Void, syempre once na may yung double chrono, yun ang talaga yung nagpe-pay off eh. And kay Boss John Paul na nasa Riyadh mismo sa venue. Ayan, shoutout sa mga tropang Pinoy natin na nandyan. Sa mismong venue, mabuhay kayo dyan mga boss. And again, please do like. Sir Ja, at hatulan mo na tong isang to, makulit na to eh. Yeah, maaga pa lang may makulit na. Hatulan mo na. Ja, paano mo na ng cab? Nandyan eh, susundin ko lang. Ang aking misis. Beautiful YP. Iko muna. Ayun. So, ako muna yung makakasama nyo guys habang sinundo lang ni Boss Jules. Dyan lang naman sa gate ang kanyang wifey, ano. Pero ito na nga guys, kompleto na yung teams natin and for sure, ay, teka, nagre-ring yung cellphone ni Boss Jules dito. Layo ko lang konti. Iyan. So, game to winner. Open na yung ating mga wager dyan, guys. So, i-ready nyo na yung inyong mga WXC points, ano, para ma-wager nyo na. Dahil ito na yung last game natin. So, pataasan na good luck sa mga mananalo ng solid prizes natin dyan. Tablet, iPod, keyboard. Also, meron din tayong, headset na RT7 ata, I think. Para sa inyo, mga boss. Ayan. Shout doon sa, anak ni Boss Eduardo. Ayan, shoutout sa iyo, boss. So, Ban Out, Ember Spirit, Wind Ranger, samahan naman dito ng Mars and Doom, actually, yung binan nila. For Zai, actually, open yung Broodmother, guys, Pero since nag-pick kasi yung Team Spirit dito ng second picks Faceless Void, sinagot na nila agad ng Naga Siren, ano. Happy birthday kay Kuya D pala, guys, sa ating butihing legendary Hall of Famer sa mga inspiration ko din, guys. Birthday na birthday ngayon, habol pa, 11 pa lang. Happy birthday nga pala kay Kuya D, mga sir, ano, rest in peace kay idols. And kay yung masipag nating editor, shoutout sa kapatid niya, ni Alexis, 31 na daw bukas. Ayan, shoutout sa utol mo, sis. More birthdays to come. So, support na yung potential eliminate ng Team Liquid. They ban out Lion, mga sir, and then ito naman Team Spirit going for their 5th ban. Siguro offlane muli. Para yung mga hindi mahihira, yung mga type na hero na hindi mahihirapan siguro yung Faceless Void when it comes to the match-up pagdating sa kanya. Pero sobrang intriguing pa dito nung pick na Snapper, guys. Kasi there are times na nilalaro to ni Zai as post 3. So, hindi mo pa ma-determine kung
if this is gonna be a mid snapper, off-lane snapper, or yung casual na support snapper lang. Maganda nga sana kung kampi na ito yung Faceless Boy, nandun yung combination, ano? Pero since open dito nga yung Timber Team Spirit, kinuha na nila agad yung Timber para sa kanilang third pick. Halos ang taas ng talo ng Timberso ngayon, ha? Yung Timberso pick natin dyan, guys, meron 34 losses and then merong 24 wins. So, lamang yung olats ng Timberso. Pero, feeling ko naman dito sa game natin, medyo angkop naman to. Pwedeng si Kulapsan gumamit na ito, guys, ha? Or si Larl. Nakakahapon, kondisyon. Ginanap yung upper bracket finals natin kagabi. And sila yung nanalo sa mga tropa natin hindi naka-tune in kahapon. Ayan, and pakita lang natin yung head-to-head match-up. Sino kaya ang head-to-head matchup natin? Lahat, guys! Yung head-to-head matchup natin, 5 heads. Match history kasi. Match history, no? Hindi head-to-head. Siyempre, Grand Finals na eh. Ang minake kasi ni Derek, ang tinimbre, head-to-head tayo, guys. Ayan, malay ko ba sa'yo? Sa bagay. Mali si Kakarating mo lang eh. Mali si Derek. Pero ito nga, guys. 2 teams match history. 2-1 Team Spirit. Naglalaban sila sa Riyadh Master upper bracket. Then sa Bali Major, nakabawi naman yung Liquid with 2-0. So, tingnan natin dito sa Grand Finals. Parehas upper bracket yung isang upper bracket, isang group stage. So, parang based on dito sa Riyadh Master, 0-0 pero 2-1 na yan. Tama? 2-1. Ay, ngayon sa Grand Finals, 2-1 sila sa, tas yung pinaka-recent din or yung last sa Bali Major, pa group stage lang. Sila nagharap sa playoffs, ano? So, tingnan nga natin dito. Ayun na-open yung IOLH dito ng Team Liquid. Okay. Malakas naman yung hero dito ng Team Spirit, Timber. And kailangan lang siguro nila ng pang-control dun sa Lesh. Siguro additional follow-up dun sa Void. Siguro Skyrat for me. Do you think maganda yung Skyrat dito? Kailangan na ng follow-up sa Chrono. Kailangan talaga. I mean, kung lalaruin nila as position 3 yung Timberso, pwede silang kumuha din ng mga alternative like Skyrat Mage nga, Sir Jules. Pero pagdating sa post-port, parang for Team Spirit, okay din na... Ay, AA to. Pwede. Nag-AA sila itong Team Spirit. So, hindi rin malabo na mag-AA pick to. Bago ang lahat, shoutout muna kay James Fernandez. Yan, kay Bossing. Yung dati nagpapakapi sa atin. Yes, magpapakapi ulit yan. magpapakapi na naman. Ay, solid naman talaga. Thank you so much na agad early. Shoutout kay boss. James Fernandez. Ayan, shoutout sa iyo. Happy viewing. Ito na nga, waiting tayo sa fourth pick dito ng Team Spirit. Talagang Nakapag-slip away itong dumulas, yung pagkasunod pa, IO and Lesh Rock. Hindi mo rin kasi ma-expect bigla dahil sa 2 picks ng Team Liquid Snapper naga Then, yung snapper kasi, most of the time, middle lane. So, hindi mo expect na, ay, mag-IO Lesh pa pala yung Team Liquid. Na-adjust nila to support. Okay, pack ni Lal. Casual kasi, kita mo naman, hindi naman din, alam mo yon yung game naman nila, I think game 1 yon na napanalo nila. Tama? Yung pack pick nila. So, okay din. Na-take na nila tong pack. Tsaka decent matchup naman against Lesh Rock, diba? So, for Team Spirit, I think gagana tong drop nila. Magban lang sila mga masasakit na offlane. Ano ba mga hero ni Zay dito? Brood? Do you think kailangan nila iba ng Brood dito? Hindi na siguro. Kasi pag ganito na yung type ng play. Ako nga na-expect ko nung wala kanina. Baka mag-snapper offlane pa nga sila if ever Tingin mo? Hindi. Sa tingin ko. Or Zay? May instances kasi na ganun Mas okay na support na lang yung snapper. Ganun din naman yung Soma. Oo, ganun din naman tama Alright. And mas okay kung mas yung heroes kasi ni Zay. Kaya for me maganda yung Brood. Anong gagawin ni Void doon tsaka ni Enchantress? Sa bagay. Tsaka may mapapareact ka always doon diba? Hindi naman sila capable na alam mo yun. Laging dadalaw-dalawin pa si Broodmother. Sa bottom lane. Mars pala. Ay hindi, ban na yung Mars. Ban LC. Takes dito, binana nga. So, magiging heroes dito ng both teams? Liquid, kailangan nila last pick para kay Zay. Pero sabi nga ni Jay, pwede nga i-adjust. Marami kasi. Pwede nga adjust yung snapper. Pwede rin naman Pwedeng... Baka nga ulo pa sa atin, biglang pakitaan ulit tayo dito ni Zay ng Medusa. Diba? We'll never know. Game number 1 ng best of 5, diba? Masyadong greedy kung mag-game Medusa. Kasi naga-lesh na kayo Ang timing yan, Bloodstone kay Lesh. Tapos naga mga 3 items. Batrider actually. Batrider. For Zay. So, find out yung Enigma. Or Tide, mga ganon. Something like Tide. Yun na lang mga... Or Primal Beast.
How about Primal Beast? Primal Beast, possible. Pero parang mas gusto ko siguro kung Clockwork dito. Na offlane? Hindi, na position 4. Tapos yun nga, offlane mo yung Starfire. Pero Yun nga. ang kailangan kasi dito ng Team Liquid, isa pang papront eh. Diba? Yung Lesh, matic yan, nakapront yan. With the IO. So plus 1 pa sa hero ni Zai. Ano ba yung mga open dito? Halos lahat ng offlane naban eh. Visage, siguro? Possible? Ang last... Hindi, naka-first ban na pala si Medo kanina pa pala. My bad. Nakaban na si Medo. Bakit di kasi mamaya po sila sa Game 3 to 5. Game 3 to 5. If ever mag-game 5. Yep. Kung aabot. Possible naman to eh. Itong both teams natin. So, possible mag-game 5 nga tayo dito. So, Team Spirit, Enigma, and ano pang kailangan offlane? Kailangan kasi tank lang eh. Walang pakialam kasi yung Team Liquid kahit anong i-pick dito ng Team Spirit. Ang plano kasi nila, makuha yung timing, di magsama-sama. With the IOLS. Yun talaga yung power dito. Disruptor, okay. Actually, may chance nga din eh with the Naga kanina. Pero they chose that IO and Lesh lang. Kasi dalawang sunod naman yan. Hindi, counter din kasi yung lineup nila dito sa Team Liquid. Yung IO, magiglims. Yung setup ng Chrono, ng Static Storm. So, mas okay iban mo din tong heroes na to. Yeah, pero kung di nga nakaban, for example, yung or kung nakaban, for example, yung IO, pwede silang Naga Disruptor eh, diba? Sila yung pwedeng ayun pala na position 4, pero Templar. Aba, Snapper offlane nga, I told you. Snapper offlane? Oo. Anong gagawin mo dyan? Saan mo lalagay yan? Naga offlane. Naga offlane sila? Naga support. Medyo magulo ang lineup dito ng Team Liquid Sa bagay, pwedeng i-shake things off. Doon pa pwedeng, tingnan mo, pag matagal sila lumaspik dito, pwedeng adjustment talaga. Pwedeng Batrider support na lang ata eh. At dito maganda yung Batrider support, Jay. May push ka. Hindi, Mira. Position 4. Position 4. Alright. Diba may pang AA talaga yung kaninang sinasabi ko. With the IO din kasi counter plus combination with the Chrono Spear. Yes, ang habol nila rito, yung IO na sustain, mawala lang kwenta once na tamaan ng AA blast. So yung guys, game number 1, tapos yung ating drop. Mikay carry nga Zainaga, inoplay ni Naga. So, ginagawa naman ng Liquid yan eh. Diba? Nung Valley Major, nakita natin, nag-AIO, ayun yung mga greedy offlane nga ni Zai. Yung mga Brood, Naga, Medusa, diba? Na hindi siya yung traditional na position 3, diba? Pero pagdating sa ating draft, Sir Jules, kanino ka ba rito? Ako, I'm going for Team Spirit. IOLS ako. I go for Team Liquid. Combination. Alam naman natin yung win rate ng IOLS eh. Sobrang taas din talaga. So, I go for IOLS. So, guys, yung mga wager, mamaya lalabas naman yan after ng first blood. Sa tingin nyo ba, sino? So, game number 1 na nakalamang na drop dito. So, waiting lang tayo sa ating game. Bossy wager, naka-game 2. Naka-game 2 na wager. Hindi, baka mali lang na edit yan, guys. Pero game number 1 yan. Pasok yung wager ninyo. Pero nag-close na yan, so abangan nyo na lang yung tapos ng ating first blood. So help the stream by sharing the live. Guys, GrandFinals na to, napakaaga pa, 11. Dire-diretso tayo. Kung sakali, potential, umabot tayo ng alas 6 kasi kung aabot ng game number 5, plus sama mo pa yung break, sama mo pa yung oras ng draft. Diba? Matik yun hanggang umaga, Kimo Alo eh. Oo, talaga kanina, game 3 sila, halos 6:30. 6:30 pero nanood pa naman tayo kanina, diba? Oo, pinapanood natin yung mga laban kanina umaga. Grabe yung Talon Esports doon, isipin mo, diba? 3 I'm pretty sure it's not, but you guys ended up picking the IOLS. They gave it to you. Are they insane? No, I mean, I think these guys they probably just were confused because we were confused ourselves. We were like, we're cooking something, and we have no idea if it's good or bad, because obviously we've never scrimmed this. A lot of the things here we've never scrimmed, and we're kind of just saying like, let's have courage, let's be brave. That's right. Courage is the slayer of suffering, and human suffering is the worst kind of suffering. And speaking of suffering, you picked Naga Siren. When did you know this was a 3 position in the draft? Oh, I don't know. It kind of just worked out that way. Zai's like, I'll make it work. We're like, all right, sounds good, sounds fun. Like, if you want to do it, just go ahead and do it. And he's like, don't worry, I got this. And I trust him. If there's any player in the world that I trust, it's probably Ludwig, so... Okay, and well, who we also trust to bring you the game is Cap and Avery. Laki ng tiwala nila kay Zai. Isipin mo, tinanong siya na... It's Team Liquid. Ma-workout niya yung Naga offlane. And for me, siguro, concern lang ako sa magiging item niya. Ano ba to? Is this will be Amanta, Diffusal, or Kids? Gribs Ag siguro.
Tingin mo? Kasi parang ang greedy na din totally. You have Templar eh. Kung magaganon siyang route, magbe-mess up sila eh. Nabanggit mo nga, kung 3 sila nagpa-farm, hirap yan. Ang problema kasi, pag ganun ka, hindi ka, totally, pag hindi gumana yung ganun build mo, wala ka ng kwenta. Hanggang late game. No? So, a bit greedy, yun nga, yung drop dito ng Team Liquid. Pero nakita naman natin, yung interview sa coach nila, sabi, may tuwala naman daw sila kay Zai. So, tingnan natin kung ma-workout nga itong Naga offlane. And that's the beauty ng Grand Finals, ano? Kita mo, kahit sila, lito din eh. Hindi nila. Si Blitz na nagsabi, they're guessing themselves, di ba? Pati nga IOLS hindi daw nila ginagamit yan sa scream. Kumbaga, pagkatanong, ano bang kapalaran nitong, when is the time na Naga 3 pala to? Hindi, sila rin mismo, hindi nila alam. Hindi nila alam. Dahil nga, yun, bigla nakalusot yung IO together with Leshrak, pero here we go, mga sir. Abangan na agad dito sa may ating left side ng river. Boxy dito, potential na mamaga, pero hindi naman ipupursue dito nga ng Team Spirit yan. So, nandun lang yung a little bit harassment. Meanwhile, Yatoro, 3 bounty rune. 3 bounty runes para dito sa Team Spirit. So, maganda-gandang simula for them, ano? Lalo kay Pac, syempre, na maaga yung bukote niya rito. I think kaya pala Templar mid, kinounter nila Pac. Alam naman natin since Dota 1 pa guys, Ever Templar since. Pac, yung Templar Pac talagang lugi yung Pac eh. Yeah, and now may Poshka. Pagkulitan lang dito ay Boxy. So, yung dalawang hero natin sa bottom lane, medyo hayahin din kasi may TP na dito yung AA operation eh. Ay no, si AA operation. Yung kasi lugi mo eh. Nagdi-deny siya. Nagdi-deny na yung TA, naharas ka. Naglalasit siya, naharas ka pa rin. Grabing Cyblades din eh. Pero may mga times na lumalamang yung Pac eh. Pag medyo nag-mess up sobra yung Templar. So, Larl, syempre, kailangan niyang dumistansya dito kasi alam mo naman yung Nisha, through Cyblade siya dito harasin eh. Isipin mo na pagsasabay mo na yung last hit, at the same time, napipressure mo yung counterpart mo na lane, di ba? Yun nga eh. Kumbaga double purpose yung ginagawa dito talaga ng Templar Assassin eh. Nang di-deny ka na, naglalasit ka, nadadamage mo pa yung katapat mo. Request na tayo. Mike, can you, Mike? Ilaws. The light. Si Jana, baka hindi alam ni Sir Mike. Oo, si Jana. Oo. Yon, thank you, Ja. Salamat. So, top lane naman dito, Sir Jules, Mike, and Insania, yung 1-2 punch. Yung always magkasama lang dito mamaya sa lane. Nag-workout kasi yung IOL nila eh, na carry. Since nung Bali Major, nanalo sila sa ganung drop eh. So, why not na gamitin nga nila, lalo ito, Grand Finals. Diba? Bottom lane nga natin, medyo parang walang patayin tong bottom lane, no? But when it comes to late game, parang feeling ko kung yung sinabi mo nga, kung magigiridi dito si Zai, Templar yan, Naga Siren, and also Leshrak na may kasamang IO. Ang dami mong, kumaga Chrono, pero top lane, Jay, Nabi. Insania, Matic, mga sir, yung First Blood, siya lang naman na makapag-take ng easy gold. And syempre, pwede kayo mag-message sa ating Kuya Nix page para sa mga Nostra datin dyan, guys. Chat lang kayo para masali si GC. Na out position sa Enchantress dito. And yung build kasi niya, impetus. Patas kasi nakikita natin, Nature's Attendant eh. Yung makipag-arasan ka, patas may heal ka, yun yung medyo umay pag Enchantress na may level 1 na Nature's Attendant eh. Gusto ko lang balikan, ano? Kung Team Spirit naman, nandiyan yung double chrono din naman, ano? Ayun lang. Yun talaga yung sagot sa drop dito ng Liquid eh. Double chrono. So, mga over 40 talaga itong games na lang. Matic. Ramdam ko na nung nakita ko yung dalawang second pick. Di man nila kineri yung Naga Siren, pero buy time kasi ito, no? Ganun pa rin yung tama yan eh. Papunta pa rin sa late game siguro advantage lang for me when it comes to Roshan, nasa Team Liquid, no? Kasi alam naman natin, pag mid yung Templar, automatic. Pag naging magandang flow nung lane yan, lalo na medyo may advantage siya ng konti sa matchup against Pac. Baka mag-early Desolator, no? Kalaban mo kasi dyan, Team Verso, eh. Uy, naipit si Miposh ka. Aray ko po. Pero manlalaban siya rito, Jay. Kaya naman at least. May mga illusion, pero mas maunang mamatay dito yung Snapper. That's the equalizer. Hindi, actually, napatay din naman dito, no? Yung dalawang support na nagkagirian. Lugi lang for one. Lugi lang si Boxy dito. Wala siya nakuha ang experience, compared dun sa AA. Pero maganda naman dun, si Zai yung nakakuha ng kill. Zai nga rito with the Naga Siren offlane. Magigreedy pa siya rito. Sabi nga ni Jay, kung magigreedy, medyo magiging favor yun sa side ng Team Spirit. Kasi nga, kung sobrang greedy nyo, pwedeng ma-earlyan kayo. Pero top lane natin, Jay. Aray ko, another one, mga sir. Mira has fallen dito sa may taas.
Tingin ko si Collapse, pag na-hit niya na siguro around level 4 or 5 sa Enchantress, maybe maghanap na lang muna ng mga potential Iwan mo na. alaga. Tapos, pinaka-the best yung stack. Oh, stack. Iwan mo na yung top lane. And mahirap naman patayin ng Timber eh. And huwag ka lang sobrang magpapid siguro. Nakakawawa kasi siya dito eh. I mean, Enchantress, long range naman siya, pero you're surprised na nadalawahan na siya dyan, no? Hindi, ang problema ng Enchantress kasi, ang baba ng HP niyan eh. So, ang lambot lang din, ang dali lang patayin din. And IOLS din to, Jay. Alam natin yung Lightning plus yung Split Earth, pag tinamaan ka talagang malaki chance na mamatay. Meanwhile, ito, mangungulit lang naman si Boxy. Namatay siya kanina dyan. Nakita niya kasi dito, or aware siya, no, na nagtitake nga ng small camp yung kupunan ng Team Spirit. Medyo pabor sa kanila yung creep equilibrium since Yatoro dito. Freely mapafarm sarili niyang tower yung mga creep waves. Same goes din naman kinaga, no? Same na same sila, pero yung middle na, kitang-kita natin yung difference dito. So, Larl, at least dito for Larl, alam mo yun, pwede na. Eh na lang yung pinaka-the best na ano mo dyan, pwede na eh. Pwede na, wag ka lang mamatay. Pwede na, wag lang mamatay. Pero once kasi na mag-all-in to Templar, Jay, sabi mo nga kanina, scary to for Team Liquid. Yung early Roshan, pwede nila makuha rito. And sa IT man muna, no? Pwede na lang yan kung mag-early Dragon Lance, pero look at this, Collapse. Getting aggressive dito nga sa may tier 1 tower together with Mira. They want to punish Insignia, mga sir. Hindi siya na-hit ang tower dyan, pero kahit man ma-hit siya dyan, parang okay lang. But look at the rotation. Boxy is here. Alam niya na medyo mainit ang dance floor sa taas. Kung pwede naman akong bumak up, why not? Pero Insignia, is he gonna die? Where's the tether? Wala, Sir Jules. Oh! But the last right click, hindi umabot. 4 HP! And Split Earth bot. The impetus is there to finish things off, mga sir. Confirming etong si Mira, but the trade will happen. There's gonna be the cookie. And now, Boxy, naipit na nga siya dito, mga sir. Take down siya ni Collapse. Gaganti ulit si Mickey. Potential 2 kills para sa the core hero na to. Carry, and may control unit pa yung Enchantress. Pwede pa makapag-dish ng damage. Pero may push ka. Regenerating, pero konti lang, mga sir. And ito na yung TP. Collapse needs to be careful. The Split Earth won't connect. Pwede siya mabigyan. There's the tether sustain. Good thing is, sakto ng IO dito, mga sir. Hindi tama yung bagging niya dito, Collapse. And can they punish? Makunat naman na yan, but the Split Earth, again, hitting Collapse dito, but still, makakatakas pa naman using his Tarzan. Yes, grabe yung bakbakan natin sa top lane. Kung tumama siguro yung unang Split Earth ni Mickey, may chance na mamatay si Timber. Pero yun nga lang, nag-mess up si Mickey. Pero favor pa rin kay Mickey, nakakuha siya double kill, di ba? Isipin mo, nagpa-farm ka lang, nakakuha ka pa ng kill. Kaso lang, bumalik siya, mga sir. This time, hindi na makapal yung Magic Wand, and he got punished big time by Mickey, Sir Jules, sa baba. Pati Faceless Void namatay na din, and that's a 2-core hero dying sa part ng Team Spirit. Hindi maganda to para sa side ng Team Spirit. Isipin mo, greedy na kayo lineup ng kalaban nyo, and lamang pa sila ng early. Alam mo talaga mangyari dyan, and nakita ko yung first item, maghiya siya. So, magigreedy talaga ng item dito si Naga Siren. Sabi ni Zai, akong bahala. Dalawa tayong carry dito. Dalawa tayo, hindi na, tatlo pa. Tatlo tayong carry dito. Grabe yung pause 1, guys, and eto na. Hindi naman nila papasukin. Sabi ni Mickey, no, dominating streak ako. Mahirap na. Baka tumipi din dito yung Pok na may Dream Coil. Pero napatipi si Yatoro, so nag-switch lane. Sobrang aga na ito, 7 minutes pa lang tayo. Ang hirap na ito if you're Faceless Boy, yung adjustment mo. And looking at his item, ang magiging farming tool niya, Maelstrom, hindi siya mag-hand up Midas, instead going for Mass of Madness. May killing potential kasi pag may Mass of Madness. Oo, yung kasi habol mo eh. Yung chrono mo, every usage ng chrono, pwede masulit. Pero ito nga, Zai, kinangkat lang yung clips. Yan ang gagawin niya. Tapos, pwede na napasukin later on kung sino man yung nagde-dep sa bottom lane. Hindi na nga kinakat, binabackdoor niya na talaga ng literal, no? Nakatambay na siya to, hindi niya na tinakbo. So, backdoor Zai, mga sir, mahiya siya na. Tahimik lang. And ito, makikita ni Boxy si Collapse na nag-switch nga ng lane, but look who's here, it's Mickey. Hindi kita tantananan nga kahit saan magpunta. Sa akin ka, sabi dito ni BK. Grabe naman yung IOLS. Ang hirap na ito. Now we know na huwag natin ibigay itong mga ganitong heroes. Sabi ni Collapse, sipin mo, second phase pa yan na open up. And now, look at this, Templar Assassin. Massive kill to kung sakali. Dream kill ginamit. Cookie by Boxy, but there's the tether, mga sir. Kailangan pa kasi nila tumago sa refraction, and he's still alive, but not for long. Mabilis yung movement speed nila, but the illusory orb messed up. Buhay pa rin, mga sir. Blind spot. Saan siya pupunta? Sa torre pa. Diyos ko, die! God! Inday! Juday! Sobrang boss ito nangyari dito sa Team Spirit. Hindi tumama yung orb ni Larl.
And, grabe, the fog abuse. The fog abuse. The fog abuse. Parang ano yun self... easy ka lang. Easy ka lang, fog abuse ka lang. Easy ka lang. Easy ka lang, buddy. Fog abuse ka rito. And just like that, 9 minutes, 9 kills, 4K advantage. Grabe si Nisha doon. Eh, for me yung IO din, yung sustain na ibibigay niya rito sa Templar. Kasi kung wala yung IO doon, hindi mo magagawa, hindi na aabot sa ganung ano eh. Tutukan na yun, tsaka nasa kanya yung movement speed. Ang gagawin mo na lang, patatamain mo na lang. Parang kahit right click nga yata, kaya na itong right clicks, no? Pero ito. Ayun lang, may na-chrono. And that's gonna be Mickey with the Lash Rock without an IO, mga sir. Versable. Yeah. Masyadong ano ka na rin eh. Matilo ka na. Masyado ka nang abuso sa top lane. That's a big kill for streak yun. May push ka lang nakadali sa ayun lang. Kung si Boyd nakakuha nun. Sabagay kasi baka mamaya may sumulpot na IO, tether biglang save. No? Mahirap okay na eh, diba? Okay na yung mamatay. I-secure mo na, patay na agad. And ito yung replay natin. It's better to be safe than sorry. Ilan ba HP niya? Eh, no, normal. Ilan natira? May shit, tinan mo. Oh, amaze. May 2 right clicks na lang yan, oh. Pwede naman yun eh. Wala, tuloy na. Ang nangyari pa tuloy. Disaster, mga kaibigan. And you don't want to see that to happen if you're Team Spirit fan. Just like that, no? Medyo may advantage nga. Buti may pambawi kanina dun sa Lash Rock. Kaso lang, malayo-layo ang habulin dito ng pack. Look at his network, Sir Jules. Ang counterpart niya dito. Diyan na naman siya namatay. Templar, and dito na naman namatay. Si Collapse. Same position, same result for Collapse. Enjoy nga rito. Offlane Naga, siya yung pinakamayaman. Diyos ko po. Malambot si Jordi. Hindi ko alam bakit malambot si Jordi ngayon. Magic eh. Makulat ka sa pero si Jordi kasi alam mo naman yan. Bato-bato yan. Aray ko, ray. Cooking ng ina mo, sabi ni Boxy. Papalag sila dito, pero Mickey, hindi enough yung cookie doon mga sir. Pero may pig pull siya dyan to escape, but Asian operation na lang pwede maging ali. Actually, buwabalik pa sila because nandito nga yung kaso lang with the sleep by Naga. Kailangan nila mag-out. Walang chrono si Faceless Void, pero mukhang makakataas naman sila. Pero lang kay Boxy, natatamaan nga ng electric pan. Masyado na kayong mainit, sabi ng Team Spirit. Eh, hindi pa tapos, Jay. Abutin pa dito si Zay. Naku, the controlled unit might body block him. Pero uunahin ni Zay, idadamay na pati sa pag-withdraw ng kill dito kung sakali for Zay. May TP ulit na mangyayari. There's the tether. They want to save this Naga Siren. Pero here comes Mickey. Grinding with the split earth. Dito nga kay Collapse, na-try na lang mag-dish ng damage. Or maybe surviving and Mickey kakabuhay lang! Oh my God! Ano nangyayari? Yes, na-survive si Zay, pero nag-sacrifice doon yung carry once again. Lord, easy out lang with the Illusory Orb. Still, we're not done. Collapse, going back. Dahil nga medyo outnumbered pa dito yung Nakabawi Nakabawi yung Team Spirit doon. And yung Lash dito, ang yaman mo na eh. Kasi yung dalawang death na yun, sobrang crucial. Crucial kasi mabebehind ka bigla. Tingnan mo, 400 na lang yung lamang niya kay Faceless Void. Kasi nga, namatay siya ng 2 beses dito. Hindi pa siya bumabakap eh. Sabi niya, guys, wait lang yung dagger. And Manta Style nga, completed na para dito kay Zay, Napakayaman. Manta Style completed for the Naga Siren. Here's the replay. Once again, and Boxy, easy kill. Electric pan lang. And ito again, muntik pang, sinalo niya lahat kasi sabay sabit. Yup. Yung chakram lang, ang sakit niyan eh. Actually, kung natuon nga yung attention nila kay Larl, baka si Larl pa nga yung pwedeng mamatay, di ba? Pero, it happens mga sir. And Mickey, medyo hindi siya, napa-fall back, napa-lean back. Kala ko nga yung Void i-go nila. Kung Void siguro, mas okay eh. Di ba? Yung Timber, sabi mo nga, kahit paano, makunat pa rin yun. So, madidelay yung Bloodstone dito. Siguro, buo na to eh. Bloodstone na to, hindi namatay ito. Itong Lash. And nag-wager ba tayo direct after the first blood? Meron. Meron na. May game 1 winner tayo, guys. Kanina na-wager yan. So, nagtatanong po 100 gold away na rin naman para kay Templar. Dagger, siya na yung kasama ngayon. And Lash, siguro, farm muna. Naga, pwede siya sumama rito once na meron na siyang Orchid Malevolence. Grabe, the real carry pala si Zay dito. Fuck this. Ako na. Pwede naman eh, sabi niya eh, di ba? Mickey, lalo ganyan yung performance ni Mickey, hindi maganda yan. At the Chrono, Apple Blast combination with the kisses. Kiss ko lalatbe. Boxy from the backlines. Delikado pa dyan yung Faceless Void. Sabi nung Faceless Void, teka, hindi ko pala kampi yun. Combo pala lang. Pero namatay pa rin. Pero namatay pa din. Kaso, Sir Joel, syempre,
okay na yun for Team Liquid. And ako, nakita pa nila dito mga kaibigan, yung operation may collapse, pero wala na, iwan naman na doon yung Snapfire. Favorable pa rin yung nangyari doon sa side ng Team Spirit. Even na namatay nga rito si Yatoro. Dalawa naman yung take down nila. Pero noon kasi namatay si Boyd no? Kala ni Boyd, teka, bali pala, kalaban pala yun, di pala namin combo yun. Chrono sa Kisses eh. Hindi sa sa'yo. Hindi pala sa kampi mo. Ano pala yung isa, yung postor? Thank you for that setup, sabi ni Snapper, ano? Hindi, yun din yung mga kailangan din na kill ng Team Spirit. Huwag niyong hayaan, sobrang yaman na ito ni Ni Zai kasi talaga yun. Alam mo, 2K na lang, meron siya Orchid. Yung pack dito, pwede niya masolo. Hindi nag-grid Yes, mayaman ako. I'm going for that Blink Dagger para kung magkakaroon talaga ng aggression. Based na nilalaro kasi ng Team Spirit, medyo hindi intimidated eh. Kita mo kahit na sila dito yung namamatayan, Team Liquid, diba? Still, may pagsabayan din. In both teams dito, alam naman nila siguro kung anong capable ng drop nila. So, for Team Liquid, timing lang na item. Same goes din naman dito sa Team Spirit. Parang sabi niya, Yatoro, buhati mo na lang kami. Nasa iyo ang tagumpay. Kaya mo lahat yan. Ang maganda naman sa isang Princess Boy, Jay, kaya niyang i-out carry ang tatlong yan Yun ang maganda dyan So 5K advantage, group up. Siguro yung pinaka-the best pyro na group up mga sir. Ito na yung Team Liquid. Where's the setup? Split Earth, dalawa yan. Yung potential tatamaan. Kaso, kinasaba, medyo parang Hindi, inintay na kasi mawala. Inintay lang din. Para sulit, ano. Pero okay lang, that's still Enchantress. Mainam sana if Puck ninahuli nila. Mahirap din kasi pero auto-pay ship. ship. Auto-pay ship Mauna talaga yung pay ship Oy, open na ulit yung ating wager, guys. So, binuksan na ni Direct sa ating game number 1 winner. Kanina pala yung wager, first 10 pala yun. First 10 ba? Hindi first blood? First 10. Ata. Okay, so ito may trap pwedeng mamatay ito. Ayan na nga siya sabi ko. Nako po, may cases pa yan, Sir Jules, in the silence. Sasabog mga sir, kasama yung operation. Grabe yung item decision dito ni siya. Kung tutusin, Deso na siya Pero mas pinili niyang bumili ng shard para may silence yung niya rito. Trap. Hirap na nito. Sipin mo, with the IO tether, meron na siyang mechanism. Diba? If papatay ka dito talaga, kailangan Gretchen Pulito, Sir Jules. Ito, kitang-kita natin yung replay, Dalawa silang na-silence ka mo. Aray! Sapul na sapul. Tapos, kausap na ni Nisha habang pinagpaplanuhan nila, i-ready mo na. Sabi ni Boxy, I got you. Kiss ko lalat be once again. And Orchid to. Naku! Hindi ka pwede mahuli, Chrono. Alaka din ha. Nandun na yung net, Orchid of Malevolence, Split Earth, naka-ready na din. No way para makapag-time walk out. Kailangan niya na talaga ng BKB, Sir Jules. Tingko dati Chrono niyan no? Eto pa. Additional. Kambing yan, Sir Jules. Food trip yan. Alam mo na yan. Nakita mo yung meld? Yep. Yung pinipitas pa isa-isa dito. Kaso lalaban sila dito. Dream Call. Teka, is this a good decision making? Para sa Team Spirit. Dalawa lang sila nung Timber. Back and Timber. Apat na kalaban nila doon, man. Gusto nilang patayin si Zai. Kaya naman nakita naman natin yung buhay ni Zai. Pero with the IO sustain dito, wala naman yung AA nyo. Hindi naman ata tumama yung AA blast. Wala rin. Wala rin silbi yung dinamage nyo dun sa Naga dahil mineka lang. So tier 1 tower, may clear out na lahat ng torre ng Team Spirit. Yung unang mga torre nila dyan, pasag na. Yung timing na ito. Deso, sabay BOT. Papunta na nga yata sila sa Roshan, if I'm not mistaken. Hintay may Deso yan. Deso pa. Okay. Hintay pa Deso, sabay yun na. So, ang pang-debuff ni Faceless Void, only Manta style. Kailangan niya din attack speed pa with the Yasha, to meet orb. Stats din as well. Kunat ng konti, little bit. And, ang hirap kasi kung mag-BKB ka agad, mapuporce lagi yung BKB mo. Wala ring burst talaga total na It takes time for them to kill someone. Kailangan may Dream Coil kompleto. Apa Blast dapat ma-hit. And then yung LEC dapat nandun din. Ito, naipit sa Void Tagal-tagal pa to, Jay. Isang magandang clash lang. Wala pa tayong 5v5 clash na nangyayari. Puro pick-up lang yung nangyayari. 2v3, 3v3 na clash. Pero 5v5 clash wala pa. Tinan mo si Zai. Realizing na 12k. Kaya ako patayin So, kailangan ko lang na mag-heart. Kailangan ko lang magbakunan. Yan lang naman kasi Magic 3 item ng Naga Siren ngayong meta ever since, ngayong year. Manta Style, Orchid, and Taras. Pero if ever ma-pull up ng Liquid to, grabe to. 3 core na greedy, napagana nyo. Diba?
Yun nga talaga yung beauty ng Grand Finals talaga. Wala imposible. Lahat pwede mong saka gawin. nagte-testingan, no? Lahat Mismong pwede. statement na ni Blitz yan, ha? Diba? Siyempre, nandun siya sa huddle nung nagda-draft. And siyempre, siya din isa sa mga utak dyan. Or, maybe majority ng decision sa draft. Pero teka muna, siya dito with the Desolator. Matigas ka pala, Jordy. Aray! Ayun na naman, late pa umabot yung kiss ko. Sabi ni Boxy, Kairo patay din. Solo kill din yung pack dito with Zai. And tuloy-tuloy yung dominating dito ng Team Liquid. And Yatoro, nasa'yo ang susi. Pero mukhang maglalak na. Itong game number 1, makakakuha na nga ng Aegis with the double damage. Mahirap yan pag nag-lock yan. Why are you laughing? What are you running? Why are you running? What are you running? First Aegis nga natin. Makakukuha dito ng Team Liquid. Siyempre, presented by Vortex, ano? Sino nga yung commercial natin sa Vortex ngayon? Oo nga, sinunod ko yung kanina eh. Si ano? Sino yan? Ewan ko, Mr. Pogi. Si Mr. Pogi, si Mr. Lipbite. Mr. Lipbite. So, Yatoro nga, sabi ni Jay kanina, going for Manta style. Kailangan niya with the net. Silence din ng Templar dito. Pero even na may Manta siya rito, I think killable pa rin talaga eh. Yep. So, na-takedown nga po, mga sir, previously ng Team Liquid, si Rosmar. Si Rosmar. Para sa akin ngayon, hindi na siya si Rosa na. Huwag sa Grosa. Pero, may na-sleep. Si ano na yan? May na-sleep. Sino yung blue? Boyd. Ay, pinakita na nung cameraman. Gusto niya na sana na wala ng testigo ng mga viewers na makakita sa pagkamatay ni Yatoro. Yun yung option eh. Mag-invade na lang ng jungle, pero kasi nagkagaling lang ng Team Liquid sa Roshan, so magbabak sila. Pero to si Boxy nahanap pa. Gusto yata mag-abang dito ng Wisdom Root, 21 minutes. Buti na lang hindi inabot ng cooking ng ina mo, sabi ni Boxy. Muntik-muntikan na nga yung dalawang support dito. And yung Boyd kasi, maganda may idea ni Yatoro. Guys, nahihirapan na ako mag-farm doon, mag-farm sa jungle nila. Pero may trap kasi si Nisha doon. And once na nakita agad ni Zaito, hindi nagdalawang isip, TP agad. And sleep. And ito na yung jump in. Pag-spaceship, may Dream Coil. So sabi niya dito, kaya? Nag-hesitate din no? May Aegis din to. Pag nakita kasi once nag-Dream Coil, game time yun eh. Nasaan yung follow-up? Nasaan nga lang ang follow-up? Kakabuhay lang din ni Yatoro dito. Maybe that's defensive, instinct coming from the puck. Pero men, Heart of Taras completed. Diyos ko po. Diyos ko, die. And naka-Dragon Scale pa. Yung kukunat lalo din ito. Armor plus may region. Tas DPS din. Yung Dragon Scale. Kahit sa tower gumagana yun eh. Oo. Yun yung madaya sa Dragon Scale eh. Even sa tower. Entry mo, si Lard dito, talagang nag-follow up na yung pack niya rito. Mawapa-use ka talaga. Ang daming silence eh. And one-sided talaga yung nagiging laban natin, And sabi ni Boss RB, inaantok na daw siya. Naging main character pa nga bandang ulit. Sino? Si RB. Tingnan nga natin guys, lamang na lamang dito 17k. Gold lead lang naman. Yes. Butterfly will be the next item of Nagi Siren. If you're Faceless Void, isa lang mapapatay mo sa Chrono. Yun yung pinaka-harshest truth. Mamimili ka. Leshrac na may sustain ng IO or yung naka-Heart of Taras Nagi Siren. Mamimeka pa yun, not to mention ng isang IO kung sino man yung tatargetin sa kanila. Or kung sino yung tatargetin, baka yun yung i-tether. Tingin ko si Lesh pa rin kailangan patin. Lesh na lang talaga. Lesh talaga. Chrono, AA Blast. Yun talaga. Ay, pag-ibig. May sleep na naman. Naku po, narinig ko na yung sleep. Alam mo na yan, pag may sleep, may matutulog na hero. Dream Coil ginamit for defensive purposes once again. Gantong-ganto rin yun kaninang nangyari. Kaso lang, cookie out. Skupo, halik ni Judas na naman dito. Di abot. Pag ito, nagka-aganims pa si Snapper, ewan ko na lang. Bato niya lagi sinaga, Ako, yung Timber. Net nandyan, Orb of Venom. Lotus Orb, and then yung right click, Nisha, magpipenetrate yan kay Jordy. Isa pa, mabubuhay pa. Mataas armor. Yun na lang, at least yung pinaka-the best na nangyari for Team Spirit is pero hindi na si Collapse. Jay. Aegis, mga sir. Tok na naman to. Kakatok-katok. Nisha. Pero may glip na gagamitin. Still, hindi naman greedy ganun totally yung side ng Team Liquid. So, up na rin yung relax Void lang. Up na rin yung Void As long na nasa-shoutout nila dito sa Yatoro, no problem para side ng Team Liquid. Grabe naman yung Naga Siren dito. Parang si Zay yung carry. Tapos yung free game for Zay, no? Di ba minsan nauso yung Lash offlane? Parang ganun lang yung nangyari. Lash offlane, iba lang yung gumamit. Di ba? Yep.
Ganun lang yung nangyari. Parang nag-switch ng lane. Ganun na lang. Nag-switch lang ng lane. Pinababa nila yung Naga. Yun yung naging Soma. Ibang pangalan lang yung gumamit. That's the beauty of Dota, no? Na komot off-laner ka, hindi ka na pwede maging carry. Diba? Ang nakita kong gumagawa si Jabs eh. Diba? Yung mga kanina, AM off-lane, pero hindi nga lang gumana. Kung jungler ka na din. Dito mo lang ng jungler tayo. Mukha ka lang jungle. Diba? Ikaw yun. Ay, dalawa. Isa tayo. Alin? Isa tayo. Di na. Di na. Pero Butterfly, malapit na nga rito mabuo ni Zay. I think, second rush, kung hindi man nila magamit tong first Aegis high ground, second rush yun na. May cheese na kasi yun eh. And play, ano lang, talagang... Play on strength lang di talaga yung Liquid dito. Talagang, ayaw na nila magpabawi. Alam din naman natin yung capable ng comeback ng heroes dito ng Team Spirit. Hindi rin talaga biro kalaban yung Boy dito eh. Mahirap dyan. Paano kayo makapag-push ng lane? Kung nagpo-push for Team Liquid, kahit mirror image lang, yakang-yaka, Sir Gibbs. So ito nakasod. May mahuli ba? Wala sila mo. Binibita nila yung Void. Di ba kanina pa nila? Kanina pa namamatay si Void pero mautak yung Team Liquid. Hindi nakakagat. Patay na si Uto. Wala kayo maloloko. Ito, BKB pa yata yung pinapadala para kay Nisha. So talagang, alam mo yun, how to. Yung nga sabi mo kanina, mamimili lang naman si Toro kung sino yung chrono niya. Sino dyan? Mini mo lang. Hindi ka pwedeng kay Templar. May refract, dadaan ka pa doon. Pero killable yan. Killable naman. Kahit sino yung chrono Basta carry. Basta isa lang. Sure yun. Ang problema kasi tatlo to. Diyos ko po. 2 and 1. Yeah. Grabe naman yung drop dito Liquid. Sabi, ganun na. Isang chrono lang pala kami. Ayan, 3 carry. Para malito ka kung sino yung gusto mong patayin sa amin. And here comes the push. Wala pa namang Aegis ulit. Matagal pa. Less than 2 minutes plus rush timer. So, kahit pa paano for Team Spirit, makadagdag sila ng 1 item. Oo. Madadagdagan yung ito pa, may 5 of insight na din. Sino yung IO. So, yung magic damage come from Puck, AA. Yung AA, yung number 1 yung AA talaga eh. Malilesen. Hurricane Pike. Si Mira nga pala yung gumamit ng ano. Last time kasi puro si Imi Poshke nag-enchantress, diba? 1,000 na lang. By the time na mabili yung Butterfly, may Aegis na naman sila. Cheese. Ayun, Team Liquid. Yung ilo na yung mamay magiging problematic for Team Spirit. Palagay ko, that second rush, sugal na. Yun na yun. Sugal talaga. Sugal na dapat, no? Hindi nila pwedeng ibigay ng libre-libre lang. Void. May kita ni Colab si PK dito. Matupush yung tower. And that's their third objective para dito sa Team Spirit. Na-eliminate na rin naman ng lahat ng Tier 1. Yung kita mo naman si Boxy. Look at the confidence of this man. Makapatay ng post to mga sir yung snap fire. Pinatakot. Pinoprovoke yung pack dito. Sila talagang mapapatay. Tignan mo naman si Zay. Di ba ginagawa niya to yung bro? Ganon din pala yung plano niya. Isa lang ang Soma. Yun din pala. Uy, maganda to kung mga chrono to ha. Ganon din ang tama. Time walk in pero easy out lang by Boxy. Pwede pang tumama yung traps. Kailangan niyang itakbo ng maayos pero Boxy trying to micro. Eto ang si Yatoro but there's the dream call. No need for the chrono. At least 1 pick-up support. Pwede na Sir Jules. May sagot. Kahit pa paano kukunin mo na yun. Kaso lang yung middle lane kinukuha na pala ng Team Liquid dito. Yung chrono. Nakasan yung chrono rito. Kailangan mag-ingat pa rin ng Team Liquid dito. Ayun lang. Relocate out nga lang. And cut ng creeps nga si Yatoro dito. Ngayon, hindi na siya masyado matatakot. Teka muna. Aray ko, Lotus Orb, yes, naandun. Pero, how will you survive? Na-silent siya sa trap. How will you survive? And then ako po, damay pa dito si Kulapchi, mga sir. Split Earth connecting. Tatlo sila dyan. Na-disarm nga lang yung Templar Assassin. That's why hindi nakapag-dish ng physical damage. Pero there's the slip. Marami nangyayari. Dalawa yung channel natin. Meron nagaganap sa middle lane. And ibabalik na nga mga sir. Zai with the net. Dito nga sa may Enchantress. And Enchantress, nowhere to be found mga sir. Hindi Zai dito. Buko ni Butterfly. Isin mo, 3v1. Niyalabanan Zai dito with Naga offlane. Parang hindi ka Naga. Naga carry. Naga carry. Sipin mo kung magbaback pa dito yung Team Liquid, what if lang, magback pa sila, may DD pa sila makukuha dun. Hindi magbaback, wala chrono eh. Wala din. Meron na, 5 seconds. Boy na dito, Spaceless Void. Hindi, wala pa nga chrono, so hindi sila magbaback agad-agad. Pero rush natin, 1 minute up na. And mukhang mabase lang itong game number 1 ha. Hindi ito ina-expect natin na mag-late game. Mayaman yung Void, mayaman yung latang core. Eto, Chrono Spear, boxing na naman ulit. At least, Yatoro, sabi niya dito, kailangan ko na i-take to. Kaso hindi na sila makapag-contest ng Roshan nito.
Worth it ba yun? Alam mo, palabas si Roshan dito. 50 seconds na Pwedeng parang iasa mo na lang siguro sa bash, no? Mahirap, Jay eh. And ito, isipin mo, wala kang MKB, wala kang Mjolnir. Paano may didil yung Naga rito? Diba? Yeah, siguro kung tinry niya patayin si Snapper, sa bash na lang sana niya inasa, no? Wala nang chrono. Oo, ano lang, dilation niya, may slow. Dilation, may slow. Tapos yung bash nga, na sinasabi mo, pwede naman eh. Pero kasi baka daw may teammate, di rin siya aware, no? It is what it is, mga sir. Pa 30 mil lang ang kalamangan dito nga ng Team Liquid. Yep, and they know. They know it, mga sir. Wala nga tong Chrono Spear. There's the jump, Mickey. Look at the movement speed of this man. Makapag-time walk, yes. Pero hindi mag-give up dito si Mickey para habulin. There's the slow, there's the silence. And looks like this is gonna be a guaranteed kill. Bad bits yung decision niya doon na mag-extend pa sa mapa. Diyos ko po. Yun nga eh, without BKB, nakita mo yung ginagawa. Sige, dodge mo yung net, dodge mo yung malib. Pero after manta mo, may trap naman. And ito na, yung push, mga sir. Yes, he has buyback. Pero without Chrono, how to handle itong heroes na ginagawa ng Team Liquid? Handle it with care. Handle it with care ka rito. And mukhang game number 1, mukhang very one-sided to, Jay. Yep, gano'n na nga talaga, mga sir, ang mangyayari. Look at the impetus coming from Enchantress. Pero binabalik naman nung Templar Assassin gamit yung Desolator. Pero siya Hurricane Pike eh. Hindi siya walang pakialam. Wala nang pakialam yung talaga. Yung ilo na doon lang sa... Kaya lang naman, kasi wala siyang problema. Wala naman kayong solid na stun eh. Diba? I-disarm nyo man ako, may BKB, pero sleep lang muna. Sabi ni Zay, pare, kalma ka lang. Tuloy natin Roshan, game 1, maganda na yung nakakauna sa Beso 5. Second rush muna tayo. Ito pwede ata kumontes dito yung Team Spirit. Jay, pa-cooldown na rin ng Chrono eh. Ito na yung chance nila kung gusto nilang ma-turning point ba tong game na to. Roshan. Kailangan mo talaga dito ng himala of your Team Spirit. Though hindi pa naman to Mega Creep, Sir Jules. But look at Naga Siren. Hex will be the next item. Lock item. Lock item. Diyos ko, die. Asakit sa ulo. Sino mo pinakamalapit nila na network? Alam mo kung sino? Faceless Void, 13K. 13K. Lahat ng core dito ng 20 mil. 20 mil. Paano ka hahabol dyan? Easy meal. Easy meal. Easy meal, mga sir. Hindi, si Lord hindi. Easy meal yun. Hindi ko hindi. Sabi Team Liquid, pag ganito, easy meal Easy millions. Isipin mo sa 4 na beses na second place yung Team Liquid. Kung ma-sweep nila to, at to talaga yung sweet, sweet revenge tournaments. Binasag lang, minega creeps yung top lane. Wala akong magagawa doon, hindi mo naman matadrag yung atabot. Yun lang, kung axe ka, di ba, makakall mo yun. Wala ka rin eh, wala kang magagawa. Wala kang magagawa talaga doon. Wala ka disable, pero to, sinasabi natin, Jay, yung contest. Sabi ni Boss RJ, whoever wins game number 1 loses the game by FY. Ayun, talo. Mali mo eh. Sa kanila yun Sa kanila yun eh. Yeah. O, diba? Sabi mo si Zay, sobrang talaga ito mong ginagawa. Sige, diyan kayo sa Roshan, dito ako sa base. Hindi na kailangan magpadala ng mga heroes para magbasag ng barracks, guys. At yung Mega Crips nga. Sobrang yung ni Zay, parang yung ginawa sa Talon, guys. Yep. Ganun lang ginagawa, Ang sakit ng Feeling Broodmother. Ang sakit nito kasi isipin mo, lugin-lugi ka na, underfarm kayo, tapos ganun lang ginagawa sa inyo para mabasagan. May pupugak doon na makulit na illusion. Diyos ko po, sakit sa ulo. And ito now, nahuli pa yung Faceless Void. Wala naman jump because iba yung attention nila dito. Team Liquid, Kiss Kulalat Bebay, that Snapfire, pero aabutin pa ba? Kita mo, namamagana sila halos lahat. And ang kate, sunog pa yata. Mga sir, sa kamay ni Boxy, may buyback yung Ancient Operation, pero Roshan dito sa bottom lane, may buyback din naman yung Puck. Aabutin pa si Mira, mga sir. Nisha, where's the trap? Naku po, makakasalubok illusion, di ba body block ka, 4, and na-break pa nga, mga sir. May Chrono, tinakpan yung ulam, baka mapanis. Pero aabot with the Appa Blast, this could be it, BKB, pero that's only Ayo, and there's the sleep. Come from Zai, Orchid is up, mga sir. Who's gonna be the target? It's gonna be Faceless Boy, time walk out. Hindi tumama dun yung cooking ng ina ni Boxy. Pero wala na, Sir Jules, they're collapsing literally. Wala. Without buyback. And hindi nga nila na-burst And literal collapse, mga sir. Malambot si Jordy dito sa game number 1. Pwede na buyback is committed, pero tinawag na nila game number 1 belongs to Team Liquid, mga sir. Sobrang one-sided. I think, nag-pay off. Yung kaninang sinabi nga na interview, hindi namin nagamit to sa practice. Sa Scream. Tiwala lang kami kay Zay na magagawa ng paraan to. And kitang-kita naman natin performance ni Zay dito sa game number 1. Talagang, hindi lang si Zay pero
Dahil nga na-workout kasi niya yung Naga. Wala kang ano dito, wala kang player na nag-stand out kasi lahat sila totally nag-perform. Even the IO, tahimik lang box din, di ba? Yun nga, team spirit, kailangan nila siguro mag-decide or, solusyonan yung mga ganun factor na 3 cores. Sobrang yaman, di ba? And si Boyd nga rito, malilito ka kung sino nga ikakrono mo. And pag ganung baog ka pa, tapos hirap ka, isipin mo 23k yung pinaka-highest net worth sa kalaban, ikaw 13k. Alam mo na. Gap na gap ka energy gap eh. Energy gap. For you, sino bang yung siguro bigay na lang MVP? natin kay Zay pa rin. IO. Kay IO? Kay IO. Hindi, kay Zay pa rin, no? Yes. Wala eh. No contest lang naman siya dun. Perform lang naman siya eh. Hindi. Yung mga kill setup niya kay Boyd, yun doon na delay. Dalawa yun. Diba? Dalawang strip yun na set kay Boyd. So, sino ba ang ating Supreme? Si Zay kasi pag nag-MVP, hindi naman siya masaya kasi. Ayun, dalawa. Mixay niya. Grabe, kambal. Pinagsama na IOLesh. Sabagay, dalawa sila. The duo. The IOLesh. Grabe naman. Sabay, Grand Finals eh. Kailangan dalawa na yung MVP. Dalawa talaga, mga sir. And siya ang ating Supreme Player of the Game presented by Red Bull Supreme Energy Drink. Available na yan sa lahat ng nationwide. Yes. Hashtag trust your energy. Kailangan mo lang magtiwala. If your team spirit, move on. Mahaba to. Potential 5-game stretch, di ba? Kung sakali, madiretso na yung 3 games. Why not? Di ba? Why not? Kung 3-0 yung Liquid dito, talagang deserve naman nila. Ilang finals, di ba, yung narating din. I'm hoping naman panalo nila yung game number 2. Pasensya na, pasintabi sa Team Liquid. Para talaga, kasi pag, parang alam mo yun, pag 2-0 na yung momentum na din talaga. Potential sweep eh. And para maging intense talaga yung Grand Finals natin. Di ba? Ember na Lillard, game 2. Ember na Lillard to? Ember na Lillard. Bigla sa may ano. Hindi, first pick. Or ano, kahit Wind Ranger lang pwede eh. Hindi, Ember. Ember na talaga for Ember you. Na. So malalaman natin yan sa game number 2. Good luck sa mga tropa natin and shout out sa mga bossing sa Facebook, YouTube, and Twitch. Don't go anywhere. Always support local casting. This is Lupon. Magbabalik kami. Promise, Dagger out. Peace. Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro.
وانت مستمتع وتلاقي الوجبة جاية على الأصول. واو يجيك العيش هش طالع من الأوفن والدجاج يقرمش just the way I love it. وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمة وانت بغراب خفيف اجيب تويستر. انا اجيب لي وجبة الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر. حطلب باكيت حطلب زنجر حطلب مايتي حطلب تويستر. جيب له باكيت جيب له زنجر جيب له الاصلي جيب له تويستر. Delicious. Yeah, yeah. Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight I'm gonna show you the wonders of the mall. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So this is what you want in. You wanna walk? Show me what's up then. Now we ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave 'em with nothing. There is a place where you can elevate what's hidden inside, where you can reframe yourself. Sonomi means the new you. The you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Sonomi. And you also did content yesterday. And who are you? I'm Dasha. And Dasha and Stormstormer are going to motivate both of the teams, particularly because we want a hype Game 2. That was a bit of a stomp. So you're a fan of which team? Spirit. And you are a fan of which team? Liquid, obviously. You're on the panel. You can't be biased. I'm sorry, I'm not a fan of any team. I will give a speech to the crowd. Okay, he's going to give a speech to the crowd. That is not fair, but that's how Dota. Life is not fair. Dota's not fair. Are you ready for your team spirit motivational speech? Yeah, sure. Take the mic. Yeah, I'm gonna say something in Russian. Yitora, еби. Collapse, еби. Come on, guys, соберитесь. Please, Spirit, just win this fucking tournament, please. Win the tournament, Team Spirit, ladies and gentlemen. You're actually going to do it for Liquid. We're not going to. I'll motivate the crowd, but you're going to do Liquid. Okay, I see. All right, Liquid boys. I mean, it's Western Europe Pride time. You've been to every freaking major finals. It's time to get the fucking trophy, get the first place. You know, I believe in my boys. I believe in Blitz. William, you got this shit. You stomp first game. Go stomp the other ones as well. Let's go, fucking Liquid. All right, my turn. I'm going to motivate the crowd, ladies and gentlemen. Let's hear everybody screaming right now. This is not live, so you're not going to hear it. So I don't know why I'm doing that. But let's all pool our energy towards the teams, so at least we can get a 5-game series, ladies and gentlemen. And now I'm going to do a segue back to the panel. Thank you for joining me. I appreciate it. Thank you for carrying the content, and thank you also for being biased panelists. Back to you, panel. Well, thank you very much, Jenkins. Indeed, we have people cheering for both squads right here, and Team Spirit, they definitely have got their work cut out for them. This is a best of 5. Of course, when they were playing in the Grand Finals last year at Riyadh Masters, it was a best of 3, so best of 5 maybe gives a little bit more leeway for them to adapt and come up with a different plan, and we know that they have got the capabilities to adapt and to come up with a different plan, because we've seen them in Grand Finals before, and they have taken the biggest of prizes home
at the International 2021. Yes, definitely the right math going on there. And so we know they can do it. The question is, can they do it here against Team Liquid as a team that is in their 4th Grand Finals, and they are so hungry after getting denied 3 times before this. And I just want to touch up on something that Yatoro said before the series started. He said his goal, I mean obviously winning, but his personal goal is to be considered the All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكل انت تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبه جايه على الاصول يجيك العيش هش طالع من الاوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمه وانت بغراب خفيفه جيب تويستر انا اجيب لي وجبه الزنقه بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطلب باكيت حطلب زنقه حطلب مايتي حطلب تويستر جيب له باكيت جيب له زنقه جيب له الاصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight, I'm gonna show you the wonders of the mall. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. I need warriors. So is this what you want to be? You wanna war? Show me what's up, then. Now we ready to bust in. Take everything. Take everything. Leave 'em with nothing. And we are back mga kaibigan. Game number 2 na ng ating Grand Finals. Dito lang naman sa Riyadh Masters. Mananalo, mag-uwi ng $5 million. 5 million lang naman. One game para sa Team Liquid. Dalawa na lang yung kinakailangan. Sabi mo nga kanina, it takes so much courage and confidence to actually do it. Jay, mas okay kung mag-all one. Para mainit naman yung Grand Finals natin, syempre. And direct. I think that goes to show for a lot of players, they do these. Yun. Thank you so much. Narinig namin si Ate mo Shiver Si Ate mo Shiver medyo shivering Mamaya guys, darating yung dalawang caster natin ng Tok. Hintayin nyo lang. Yes, Boss Kimo and Boss Alo. Ang ating next caster after na itong second game. Kanila na yun, kung hanggang umabot na ng Game 5. Tingin ko Game 5 yung mga yun. Salam yun Kaya kailangan mo ipananalangin na mag 1-1 to. Hindi, kahit naman ma-2-0. Mare-reverse, kailangan reverse doon. Nangyari naman yun Sa bagay. Nung, kailan ba? Wala, nung cast natin nung bet boom nun, hindi. Tayo yung 3-5 nun Tayo ang umabot ng 3-5 Tayo pala yung umabot. Tayo yung umabot nun. So yun guys, sweet lang. Inaayos lang ng ating mga TD. And sa mga tropa natin na gustong sumali sa ating group chat, and mag-message lang kayo sa Kuya Nick's page para masali kayo sa ating group chat, mga sir. Andun mga Nostra ng mga tropahan. Sabihin nyo lang, boss pasali. Kanina may mga ban na tayo nakita Ano ba nakita mo doon? Parang tingin ko nakaban natin snapper. Feel ko lang naman na nakaban na. Uy, si Boss Chibibi! Ewan ko, parang naano ko basahin Pero sabi ni Boss Chibibi, Boss, nagsusuot ba ng V-neck si Kuya Nick? Question lang. Labas ako dyan. Ikaw ang sumagot. Nagsusuot ba si Kuya Nick ng V-neck? Kumakain lang ng bikat. Tayo na lang. Kumakain na lang ng bikat. Kumakain na ng bikat, Chibibi. Kumakain lang ng bikat. Si Kuya Nick.
And guys, shoutout kay Chibibi, the old man Dota player. Baka naman Chibibi, lechon ng Cebu. Chibibi, lechon ng Cebu, punta naman rito. Nag-request pa ako. Pero baka dumalaw rito eh. Siyempre, magdala ng lechon ng Cebu. Siyempre, the best yun eh. Hindi na malutong yun, pag gano'n. Oy, yun ang hindi mo alam. Yun ang hindi natin alam pala. Hindi napanood ang vlog. Ay, sabagay, ano naman, 1 or 30 minutes lang pala yung Davao. Pag tayo dito kasi Cavite to... Davao, Cebu. Cebu. Pag tayo kasi Cavite to Manila, 3 hours eh. Sa traffic yun Since malayo eh. Iba yun eh. Eto, parang 1 or 30 minutes lang, kalahati lang yung biyahe eh. Punta ka Cebu sa Pinas kahit dalawa pa. Ayun! Sige, pag nadalo ulit ako ng Cebu. Ayan, Chibibi. Ayan, shoutout guys. Sa mga hindi nakakilala guys, si Chibibi. Isa rin yan sa mga iconic player ng Dota 1. Yes. Sa mga Ano? Datihan, kagaya mo. Old school. Galing ah. Old school agad. Old school. Ano bang gusto mo? New ka pa ba? Nga, tingnan kung bago pa. Wala na, hindi na. Ang galing ah. Pero ano bang inaayos ni Direk? Inaayos lang ni Direk guys ang dapat ayusin dyan Ano nangyari dyan? Wait lang daw. Naglag lang. Kao naman eh. Panahon pa daw ni Enrile si Boss Bibi. Oh. Labas ako dyan. Ano kayo magiging drop dito? Tingin ko yung paninin, same drop lang to eh. Hindi, tingin ko iba. Di nalulusot. At least yung IO, at least yung IO wag. Ayun na nga. Sabi ko sa'yo, same drop eh. Same drop. Enchantress Void pa rin. And Liquid. Andito na naman yung Naga-Snawe. Pero this time, wala nang IO Lesh. Dapat tingin mo ba, second pick na lang yung Ember instead of Faceless Void? May plano talaga sila sa Void eh, no? Ibig sabihin, malaki yung win rate or tiwala nila sa Void drop nila eh. Yun eh. Kanina kasi, kaya ko lang naman sinabi yun, eh, sinahanap mo nga kasi si Ember. Lagi kang contradicting eh. Sino ba? You. Si Ember? Hindi, sinabi ko nga, mas priority kasi nila Void. Kaya ayaw nila ng Ember. Pero kanina nga, sinabi ko rin nga, ilabas na si Ember. Sabi mo kasi that kay first pick eh. Pero dahil nga may plano yung Team Spirit, wala tayong magagawa. Kumaga, mas priority nila yung hero na Yotoro compare kay Larl eh. Yun yung mindset dito ng Team Spirit. Pero this time naman, wala na yung IO, wala na yung Templar. Yung kaninang game number 1 na nakita naman natin, super nag-dominant. So, possible na to. AA na naman ba to? Sa tingin mo? Pwede naman. I mean, kung... Skyrat LC na to. Why not? Ganda no? Diba? Duel. Andun yung burst ng Mystic player. Sa Chrono rin. Pero sabi mo, ban out pa rin talaga din si Wind Ranger. Dalawa magkasunod, Ember and Wind Ranger. Parang Ranger parang nababan na siya. Nauso kasi ulit eh. Diba may mga teams na hindi na ulit pinipick yan. Parang situation na lang. Pero dahil nga itong pa-playoffs, ang daming teams ulit na binabalik tong Wind Ranger. Yung Talon, may sa Wind Ranger, diba? Tingnan natin ano yung magiging drop dito ng Team Liquid. Mars ano to? Ano ba? Ano ba? Mars Lion? Or magiginaga offlane pa rin to? Pero hindi, malabo na maginaga offlane this time to, Jay. Yep. I mean, Brood. Pwede naman kung talagang diba? So, pero kasi IO and Lesh yun eh. Since wala na si IO, pwede pa rin naman mag-Lesh. Ginawa na yan kanina, nakaraan. GG and Liquid. Pipik nila rito. Brood Lion? Lesh pa rin ba? Support muna. Settle muna sila sa support. Or maybe Zai hero na nga, like Brood, like you said. Hero niya yung say niya. May yung ganang hero. Rubik, open, no? Rubik is good, actually. Sakto lang. Maganda yung sa dalawa. Kay Void tsaka kay kasi Enchantress parang hindi ganun kagad yung makukuha mo eh. Same yung 2 picks? Yes, same po. Gantong-ganto yung opening picks natin kanina. Ay, hindi. Si Snapper, hindi. Actually. Hindi, yan yun. Siya ba? Oo. Same na. Nasa ano lang kasi sila noon, Dark Side. Pero Rubik na nga mga sir. Rubik is good. Sabi ko na Rubik eh. Basang kasi. Basang kasi mga ganyang drop eh. Kinontra mo nga sarili mo eh. Nung nag-yes ako, kinontra mo naman eh. Hindi, mas priority nga kasi nila. Kaya sinabi ko lang na, nung sinabi mo, pinalo-upan ko, kinontra mo din. Yun lang naman yung sa akin. Ay, hindi. Kinounter ko nga yung sarili ko. Yun. Ibig sabihin nga nun, hindi nila priority. Yun yung pinaka-point doon. Hindi nila priority si Larl. Kasi last time, priority nila, diba? Pina-first pick nila yung Ember with Larl. Pero this time sa Grand Finals, parang ayaw nila bigyan ng heroes to si Larl eh. Kanina, parang for me, pilit na yung pack eh. Ang request na ng tropahan, huwag ka daw madadamay sa tulog.
Oh, hindi. Nagtulog kanina. Oh. Wala. Grand Finals, pag natulog to guys, top lockin ko na lang bigla. Matulog. Monkey King, mga sir. So, yun na nga. Potential Naga offlane ulit. Or maybe Monkey offlane. Hindi, offlane. Naga ulit. No? Naga. Gumana eh. Sa bagay, yung katapat naman niya sa lane, di ba? Kung makakasama ni Faceless Void, Enchantress. Diba? Ayun na naman eh. Void Enchantress na naman yung... Ay, hindi. Tekis. Pwedeng Tekis din naman kasi. Mas okay kung Tekis Void top. Para may pandil sila doon sa Naga Ilo. Kitang-kita rin natin kanina kung paano nag-dominant si Zai tsaka si Boxy sa Pero katulad mo kayo nagmumura dyan sa comment section. Katulad mo na yan para hindi na pamarisan yan. Sino yan? Very good eh. Ayan. Ayun. Pamarisan pa yan. Goodbye. Goodbye, Papay. Goodbye, Papay. Goodbye, Papay, para sa iyo. Supported ka Team Spirit. Ano kita mo na yung dalawang possible core dito, Jay. Pwede ka lang pumilik ng offlane. Or hero ni... Hindi. Kailangan nila yung follow-up sa Chrono yung hinahanap mo din kanina. Kanina pa kasi parang kapos lagi. This time kasi hindi na AA because nag-AA lang naman sila dahil sa IO and very compatible din with the Chrono. Hindi nga lang gumana. Dahil sobrang yaman nga no Naga. So, ano magandang hero dito for collapse? Magnus? Tingin mo, yun yung hinihintay niya rito? Noong nakarang ko pa nga inaantay yung ano ni Collapse. Ikaw nagkasuggest ka nun, di ba? Axe na lang ulit. Ay, di ba? So, kasi kalim mo MK. Makatingan. Mars siguro. Tiisin mo na lang. Kumbaga, gawa na lang paraan ni Teki siguro, di ba? Ang hardest counter kay Mars, ay kay MK, Mars eh. Kasi pag nag-arena, putol yung mga puno. May spear out ka. So, marami kang pandil doon sa MK. Yep. Ba't kinukuha mo yung phone ko dyan? Nakachas mo. Nagusto kasi ko, yung phone ko eh. Sa'yo pala yan. Hindi, sorry. Nangunguha ng phone ha. Nasanay lang. Nasanay lang sa mga bagay-bagay. So, let's see. Ano ba ipipik dito? Team Spirit. Timber again! Again and again. Okay. Nag-timber sila. Even na MK carry na. Possible makakalin dito, Jay? Pwede. Atapang-atao. Atapang-atao yung Team Spirit dito. Pero ito, Jay once na mabugbog tong Team Spirit dito sa game number 2, for me, hindi na mag-avoid to. Umaano to, matatrauma. Parang nangyari sa Talon. Yan eh. Parang ano din kasi, yung sa Talon, redemption, di ba? Yung nag-iinigma sila. Di ba, puro sila inigma. Tapos yung, mayaman na may inigma. Double black hole, pero laging talo. So, ganun mangyari dito sa game number 2 natin. If, mapulo nga again, neto ng Liquid yung Naga offlane nila. So, last pick para sa both teams. Parehas mid Yep. Queen of Pain, Pak. Tingin ko Pak. Parang naiba lang sa kanila ngayon is yung Tekis, ano. Then potential last AA yan eh, no? Oo, AA kasi kanina yan eh. Yung Team Spirit, parang ano lang ito eh. Sino ba to? Yung parang old Team Liquid, yung paulit-ulit na Tide Templar. Ay, Tide Templar, tapos na ano lang din. Naka-counter lang din. Tingin mo ba imimid yung MK if ever lang? Parang adjustment. May potential ba? Tingin ko hindi. Mas okay na kay Mickey ito. Pick na lang sila na magandang hero for Nisha. Magandang hero ni Nisha. Okay na kasi dalawa na yung farmer mo eh. Kailangan mo lang siguro na malakas sa strong lane. Kaya nila pinik kanina yung Templar sa mid. Siyempre doon sa matchup lang ng against pack eh. Yun lang naman talaga totally habol doon ni Nisha eh. Na basta lamang sa lane, doon na mamatay, okay na yun eh. Kasi matik, bubuhati naman ako nung dalawang carry. So last ba, nagkakaubusan ng mga mid Mipo, grabe. Biglang sumulpot si Mipo nung mga nakaraan. Hindi siya halos naiisip ng team na iban eh. Baka kasi dito ma-chase pick pa, no? Ma-chase pick pa bigla yung Team Spirit. Mahirap na. Mahirap na. Mahirap na nga ma-chase pick dito with the Mipo. Huskar to, tingin ko. Team Liquid. So tingin mo, labas na yung Huskar? Ano? One time lang, no? One time lang, Huskar. Dapat nga pag emberin ng Team Liquid yung Team Spirit, sabay sa kanila Huskaran eh, di ba? Pwede. Dapat nga ganun eh, no? Pero ayaw nila pahawakin kasi. Ewan ko ba't ayaw nila kung ako yung Team Spirit, pili lang yung heroes ni Lard, ba't ayaw mo ibigay, no? Yung parang, last time ginawa nila, puro sila panalo. Ewan ko ba't dito sa Grand Finals, parang iba yung priority nila na drop eh. Mirana! Last pick, Jay. So, Snapper, mid. Tama ba? Snapper, mid. Mirana, Rubik, support. Okay. Kaya ang adjustment ng Team Spirit kung sakali. Mautak yung Liquid. Ayaw na magpatalo dun sa matchup ng ng mid eh. Gusto lagi ng Liquid lamang or hindi nalulugi lagi si Nisha para okay lang na farmer yung offlane nila.
Tingnan nga natin last pick dito ng Team Spirit. Meron pa silang 10 seconds na lang na natitira, Team Spirit, Wala for their na last silang pick. oras. Imimid na lang ba nila yung Timber? Tingin mo. Tingin ko, hindi. Ayun. Magbabat Rider. Para kahapon lang din. Ano naman eh, umokay naman eh, di ba? Nanalo sila nun, Nanalo diba? sila nun, nanalo sila nun eh. Yung Bat Rider na Dar, di ba? So, Bat Rider nga last pick dito. Taas ang win rate, 36-25. So, maraming wins yung Bat Rider dito. Pero, based on that, nanalo kasi kanina, ha? Yep. Ako, I'm hoping for 1-1 Team Spirit. Team Spirit. Ako, Liquid pa rin ako rito. Liquid ka. Inzay we trust. Inzay we trust. Inzay Grabe we si trust. Zay, no? Pero yun na nga yung aming caster's prediction, guys, sa ating game number 2. Time check, 12:17 pa lang naman ng midnight. So, mahaba-haba pa to. Maaga pa, mga sir. And don't forget to like and share yung ating live stream. Shoutout sa mga tropa natin sa Facebook, YouTube, and also yung mga boss natin dyan sa Twitch. Ayan. And syempre, doon sa mga wager, guys, yung mga lamang na dyan, kung sa inyo, na kayo, tipid-tipid dahil August 1, i-announce kung ano yung mga palanunan and kung sino yung mananalo sa top 5 ng WXC points ng YouTube, pati na rin yung Twitch. Ano yung mga palanunan? Wala. Ano lang naman? Predator monitor. Predator lang naman. iPod 60K. Yung ano pa ba? Artist 7 ba or 6 na... Ayan lang naman, oh. Sayang nga, bawal sumali kasi tayo. Kung pwede na tayo sumali, oh. Why not? Yung iPad, oh. Pwede na ako sa iPad. O kaya yung... Goods ka na dyan? Hindi, monitor. Siyempre, PC tayo. Pero maganda yung iPad. Yung iPad kasi kahit saan ka magpunta, pwede mo magamit, eh. Ayan, guys. Kaya kung sa inyo, sa mga naghahabol, may plot twist naman, di ba? Sabi ni Kuya Nick, sa huli. Sa huli. Ngayon na yata. Hindi, ngayon ba yun? Hindi. Bukas na tayo. Hindi na-announce, eh. Hindi, bukas yun. Bukas. Abangan sa mga, lalo na yung mga pasok sa top 10 ng ating WXC points. Yes. Mamaya din ba i-announce yun sa Twitch? Bukas po siguro or sa August 1 mismo. Every tapos ng live kasi natin, ina-announce kung sino yung mga nakapag-gather ng ng matataas. Every day. Oo, kung points, sino yung mga top 10 natin. Yes. Ang nakita ko kahapon, ang top 1 pa rin, si Sino yun? Drake ba yun? Tinignan mo yun eh, kaninang umaga. Oo. Diba? Tinignan mo kaninang umaga yun eh. Sino? Yung Drix, di ba? Yung top 1 sa Twitch. Grabe, 169,000 yung WX. 160 na? Sa Twitch? Ayun, wala nang habol talaga. Hindi, meron. Yung second, 110. Ay, 115. 115. Kapag nag-wager nga yun ng mga 80k, no? Hindi, wager na. Pero, sugal yun. Tapos ka din talaga dun. Yun lang. Either piliin mo na masaya ka na sa top 2, or pick the same opening as last game. Does that mean that you think the second phase of the draft was the issue? Maybe. I think pack pick was a little bit weak, and also we got Rillen against them, and Timber into Naga, and Timber just free farm. But anyway, there was chances, but we didn't make kills where I think we could, and it was disaster. It happens. I wanted to ask you, you guys seem to power up on land. Do you think you're the type of team that under pressure, you are the strongest? I don't know, we're just playing Dota. Yeah. All right, I respect it. Well, just playing Dota and just casting Dota is not Sunsfan and Kezu. It's going to be Avery and Capitalist. Take it away, boys. Ayun na. Thank you, Upwards. Thank you, Upwards. Thank you, Upwards. Pero game time na nga tayo, mga sir. Team Spirit, this time, dito naman sila sa may gawing Dark Side, and Team Liquid naman yung maglalaro sa Radiant. And kung kaka-tune in mo lang, Tropa Pits, game number 2 na tayo dahil nanalo nga kanina, no, sa game number 1 yung Liquid. With the very one-sided game for Team Liquid nga. And kanina nga, nakita natin 2 picks, same drop, Snapper Naga, same goes naman sa Spirit, Enchantress Void. So this time, malaman natin kung gagana pa rin ba yung Void dito. Or kanina, 3 carry lang kaya hindi gumana. So now for collapse, mga sir, dito siya sa bottom lane, Dark Side. And yun ulit, yung lalaruin niyang hero, no? Nisha dito with the snapper. Makatid din mag-snapper itong si Nisha. Ay, hindi, kahapon. Game 3. Balagbag, chicken. Lugi siya? Oo, nung kinas natin, yung nag-game 3 talaga. Team Spirit. Kalimutan mo agad, kanina lang yun. Naano na ako eh. Makakalimutin ako eh. Yung tinatago mo ang gamit ko, hindi makita eh. Ito ka. Nisha versus Lar.
And nakita naman natin nung Batriden ni Lure, palag-palag din naman eh. And daming stock na ito Lima na. Medyo masakit-sakit yung normal yan. Kailangan mo mag-iingat, Nisha. Kahit makapal yung stick mo yan. Pero laban-laban. Walang pakialam si Nisha rito. Relax lang, no? Pinabatrider dito para kay Larl. Citing yung yung mamayang aabangan natin kung sakali, di ba? Sila Boss Alo. May pa-sound trip sila, Boss Alo. Nanonood tayo kanina, di ba? Aw. Tok. Tok. Sila lang pwede mag-ganon tayo, hindi. Oo, sila lang. Sila lang yung, syempre, yung mga bossing natin sila. Tsaka sila yung salam, guys. Uy, hindi pa naglalagay si Boxer rito. Mapapalip ka talaga. Pag ganyan yung nangyari. Kailangan niya mag-out. Immediate, no? Tingin mo ba, Zai, same ulit yung itemization? Kung gumana naman, ba't naman hindi, di ba? Same to. Ulitin lang, no? Oo. Nagpe-pay off kasi. Kumanta Orchid ka kasi. Si Atoro dito, without, ayun lang. Hindi natin nakita. Off-cam, nakita lang natin. Patay na yung Rubik. Mukhang mababawian naman dito ni Mickey. The Jingo Mastery. Milaw nga yung tungkot niya dyan, mga sir. Sa mga team damage in that first blood. Siyempre brought to us by Kuya Nick Spade. Sa mga gustong sumali ng GC dyan, guys. Mga Nostra. Huwag kayong mahiya na mag-message lang sa ating page. Ito yung replay. Buti na may replay. Naabot ni Collapse eh. Kaya nakain yung ano ba tawag dun? Chain link ba yun? Alam mo ako na yung dun? Bira ako kasi nagamitin Timer. Mas nag-enjoy ako sa Primal Beast kasi. Primal Beast is mammer eh. Ang daming daming nagagawa ni Primal Beast kasi, no? Kunat ka lang, tapos tamang kaldag ka lang. Dito naman kasi kay Timber, parang kailangan creative ka, no? Mayaman ka kailangan yun eh. Pag sobrang yaman mo kasi, bayad na bayad yung pagka-Timber mo eh. Pero this time, Jay, medyo lumalamang na konti. Dahil mahina yung Mirana eh, di ba? Yes, nandun yung arrow, pero hindi kasi arrow nilagyan ni Boxy. So malulugi talaga sila. Napalip eh. Kailangan. Ito Insignia playing Rubik nga, mga sir. Nakadali na ng isang kill dito si Collapse, kasama si Mira. Pero ganoon din naman kay Mickey, Nakuha din siya ng 1 kill. For Mickey, kailangan, kasi wala ka ng kasamang help na IO Wala. Mano-mano to Mano-mano. Mano-manong diskarte. Ang ganda naman dito, MK siya. Meron siyang kahit paano sustain doon sa Jingo Mastery. Kung makapag-stack siya ng Jingo. Yun yung tanong doon Middle lane natin, mukhang patas lang naman. Pati top lane. Medyo pre-farm dito si Void. More on last dating lang, yung both teams natin. Farman na to Lalo dito sa taas, no? Yan talaga. Kanina, nakita mo natin I mean, napatay kanina siguro yung Void na out position and naiwan kasi, di ba? Yup. Kailangan siyang kailangan mag-help nung support niya since nalulugi. Kanina hindi naman encounter. Ano ba kasama? AA kasi kasama kanina ni Void. Kaya ang hina talaga. Tapos dumalaw din yun sa may taas, di ba? Kasi nagkakagulo na nga doon. Pero Nisha, ito na. First Firefly usage. Late na aabot yung TP. Mama Scatter Blast. Better is mamatay na lang to. At least may makikinabang. Insane with a kill. Pero satisfied doon, syempre, Sir Jules. Sabi lang naman sila halos mabubuhay, Lar? Pero yun nga, Lar. With a beautiful solo kill. Last time yung solo kill niya, hindi niya na... Ay, DK! Tama, naalala ko na. Naalala ko na. Pinasok niya second tower. Sa second tower. Lamang na siya nun Kaso nag-mess up yung scenario kasi siya pa yung namatay. Yup. So, 2-2, mga sir. Faceless Void, 21 and 5. Dito naman, parang alam mo yun, hindi siya struggle gano. Walang threat nung yung relocate play para gankin siya, di ba? So, walang mga ganong klaseng bitawan yung Team Liquid para kabahan ka sa mapa pag nawala yung dalawang hero. Uy, na-dodge na-misstep yung damage. Ako, daya naman. Ang ganda naman nakuha ni Bosch ng neutral dito. Yung Ogre na may frost armor. Paano mo na-normalin yan, ni Void? Pati yung Chandres. Swerte naman ni Bosch ka. That arrow, pang secure lang ng long range creeps. And ito mukhang lang to yung game natin. More on farm din. Pag nakuha yung first item, doon tayo makakita ng potential na talaga. Farm lang. Oo. Pero ito, sabi sa bottom lane, sabi sa hula, Mickey with the Monkey King. Once Mira dun sa backlines, tinamang pump pick niya pa. Pero buti na plus, di yata tumama. Tamingi yata na ewan dahil medyo kalahati lang kita natin or 1/4 sa mapa. Pero matitig daw naman ni Collapse yung kill dun sa Rubik. Kaso lang parang mas worth it pa yun for pabor pa kay MK. Team Liquid, Kasi that's Timber, so and pwede pa siya makakuha ng double kill. Mas slow siya dito, guys.
Sticky bomb, pero kinalahati na naman, pinunuan lang. Mira, ina-expect niya na doon tatalon talaga. Yun yung next na Buti ka mo, may tango pa siya. Oo. Last one tango yun. Pero yun nga, hindi magandang trade. Yes, nakapatay si Timber dito, pero nagkikapalit naman niya. Buhay niya din. Buhay Tapos, niya. kay MK na kill pa napunta yun. Muntik pa nga si Mira doon. Buti na lang. Hindi siya nadamay. Ang utak ni Boy dito. This time, mag-recta manta na siya, G. Mag-recta manta na siya, item. Elven skin sa Blade of Alacrity. So, rekta-rekta. Sabi niya. Kanina kasi, masok madness, no? Diba? Threads, madness. Sabi niya, naku, pag nagganon ng lalo item, ngayon, mas applicable na ang ganda ng laning piece niya. Pwede siyang umasim agad ng mga ganyang klaseng item. Oo, pwede talaga. Unlike hindi sa... tumama. Aray ko, yun lang. Hindi tumama yung combo ni yung cookie. Paano na sana? Pa-lift na sana si Insane niya dito, no? Pero may push ka, sinusunod yung Mirana. Halos namaga, mga sir. Muntik pa nga mamatay. Sayang yun, for Nisha. Solo kill na sana yun. For Lar, makabawi sana siya rito. Pero yun nga lang, yung cookie niya, hindi tumama. Stuck lang talaga ang gagawin ni Paposhka rito. Wala niya mag-stuck para yung Batrider niya maaga-aga. Yung timing siguro, let's say mga 11 or 12 minutes, dapat may BOT na yan eh. Early BOT nga yung kanyang first item dyan. Zai naman dito mga sir. For Zai, wala rin naman din contest. So, heavy farming lang din talaga sa kanya. Solid din last hit niya eh. 31-3 actually. Batrider siguro, pag gumank siya, yun lang. Pero ito middle lane, Jay. Another na naman ba? But this time, may lasso. Nagado yung snapper ni Nisha. This could be the second death para sa kanya. Kung aabot, may push ka with the damage gamit yung impetus. Another TP. Para lang alam mo yung matulungan. Pero yun na nga, na 0-2 na. Si Nisha sa gitna. Tinipan si Tinipan, nag-TP sa mid eh. Ang dami kasi nag-TP sa mid, so ang tagal. Kumaga siguro siya nakapag-TP agad. May boundless strike na dun eh. Mahaba naman yung boundless strike eh, di ba? Maliligtas at pwede pang ma-turn around, sila pa yung makapatay. Yung combo. Arrow set up with the net. Yun lang, maantala yung farm ni Faceless Void. Perfectly set up. Kasi ang hirap din i-pull off nun. Lalo na pag timing din yung creep wave na ubus eh. Full duration yun ng araw. araw. Full duration yun ng araw eh. Oh my god, yes. Level 3 yung win. Time walk mo rito. Pero with that full duration ng araw, wala rin kwenta. Hindi mo rin siya magagamit totally. Grabe naman yung setup dito ng Team Liquid. Talagang lagi parang napansin ko, lagi na dito nabibigyan ng isang beses lagi yung Void no? Yatoro ngayon mga sir, galit na galit, gustong bumawi, gaganti kaya, Insane niya nandun for the left, but the impetus, sakit yung damage yung may push ka sa likod, and naku po, delikado pa si Zai. May kisses nga lang na dineploy. Snapper mga sir, sa backlines, may push ka, damay na din dito, and all of a sudden Team Liquid, potential 3 kills yung magagawa nila dito, collapse. Also here mga sir, and slip para kay Zai to buy time for his teammate. Daabutin, wala masasabi itong inam-inam na punuan. Tinry niya dong ubusin puno, hindi sumabit palayo, pero yung arrow come from the Mirana, hitting collapse nga doon. Grabe magkuning-kuning yung Liquid. Yun mo, out of nowhere, biglang 5-man. Biglang dinadamihan talaga nila ng tao dito. Manpower lang ginagawa ng Liquid. And Zai, nabuhay pa si Rito J. And si Toro, isipin mo, ang lungkot. Kakabuhay mo lang, patay ka na naman. Ayun, no? Nabot pa, 2-in-1 pa yung boundless strike, no? Sakit ng damage kay Collapse. Arcane lang kasi item niya. Puro pampamanay item niya. Doon siya sa Cherry Blossom sana sasabit, Sir Jules. Kaso lang, natamaan ng arrow. Ay, no? Tapos, padiretso na sana yung sa Cherry Blossom na puno, no? Sayang din eh. Yun nga, sorry mission for Team Spirit na naman. Pero sa right side ng river, parang may pinapatay ba doon? Wala naman. Pinakita lang yung ating replay, pati yung nasa likod. Mismo. Cameras ng mga players natin for Team Spirit. Abang din. May vision dito si Miposhka. Kita niya, nakubukuha ng stock. Wala makukontest. Cookie hitting ni siya mga sir. This time, mamamatay ba siya ulit? TP out. Enough naman kaya yung damage? Di enough. So this time, makakatakas at least si Nisha. Pero top. Ano ba yun? Radiant Tower? Sa baba? Nabasag na ba? Or sa top? Sa baba? Sa baba. Hindi, sa taas, sa safe lane. Na-push ng Radiant yung Torre. Trips lang. Nagbasag. Binakdoor ni ni Snapper ba yun? Yep.
Naga. Naga ba? Naga nag-jungle lang. Pero yung stock nila dito, Jay, ang ganda na ito. Naagaw lahat. Yun lang, naagawan ng resources. At least may bawi kahit may pa bawi. Tinrabaho ng Team Liquid to sana, no? Na-late lang masyado dito yung Team Liquid. Dahil stock yung pinaghirapan. Kasi mo kung support ka, tapos makukuha ng kalaban. Kalungkutan eh. And Faceless Void nga rito with the rush Manta. Kailangan niya ng Manta. Yun talaga. Yun talaga yung kailangan niyang item, Jay. Wala kang boots si Toro dito. Nakita ba yung item? Yasha lang. Yun na talaga. All in. And Vessel naman para dito kay Boxy. Wala pa naman Napakainom ng Vessel, especially facing Timbersaw. Pati kay Void doon siguro. But, mag-pay off naman yung Vessel niya. Basta maaga lang din yung mabuo. Kasi mamaya, ito, first item Lotus. Diba? Yung Lotus dito, mag-pay off din talaga eh. Kanina, ano ba? Ganyan din ba yung first item ni Collapse? Ganyan din eh. Lotus din talaga yung first item niya. So, Vanguard completed for Collapse. Going for Lotus Orb. Pagdating naman dito sa bottom lane, kahit sumolo siya, okay lang. Support niya dito yung mapapatrabaho muna sa other lanes. Hindi naman ng MK even na meron siyang corrosion. Mahal kasi ng corrosion guys 875 bata yan o 860. And for MK kasi madalas nakita natin Orb of Venom lang minsan eh. Kaso nga lang yung additional poison damage sa tower yun yung binabayaran. Tapos na to Jay, yaman din. Yup. Partida, sinero to yan, pero in terms of hitting creeps, akabuisin siya. What more kung hindi nanakaw yung Sir Jules stocks? Yung stock nga yun. Diba? Ito mayaman na siguro kung hindi yung Nuggets na parang kukuha nun. So, AFK. Wala, Parman talaga to, Jay. Sabi mo nga kanina, ano pa to? Dahil nga, 1 game behind dito yung Team Spirit, kailangan hindi na mag-farm talaga. Pero kanina kasi nakita naman natin yung capable ng Liquid na parang okay, paparma mo kami, pero parang lamang kami pagdating ng late game din. Lalo sa Naga. So 1k lang naman to sa kills, bumawi. Pero when it comes to bounty runes, patas lang to, Sir Jules. 6 para sa Team Liquid, 5 for Team Spirit. Ang tanong dito, ba't daw hindi nagpa-Magnus si Collapse? Hindi na draft. Wala rin team gumagamit ng Magnus ngayon Kahit sabihin natin Magnus Lord si Collapse, kahit other teams hindi kinukuha. Ang dami nilang chance sa mga draft nila pagkakataon. Ang ganda ng Magnus, especially for their core. Minsan kasi ganun yung mga team porket hindi uso sa meta, hindi ginagamit. Diba? Pero ito, maganda tong pick up to, Jay. Kung mahuli nila yung unggoy dito. Hahanap kaya. Pwedeng ma-break yung smoke Ayun na, na-break na nga. Wukong Skuman naka-ready na rin dito for Mickey. Nagtatawag na siya ng backup pero kakaiba yung nararamdaman ni Lar. Medyo parang hindi ito tama. Nala-break yung ating smoke and here comes Insania. Nahuli nila. Sa pool na naman sa arrow. Boxy again with that solid Jumong. And that's Lar going down mga sir. They give it to Nisha. Sila yung gustong gumangkon. Sir, sila pa yung nadali. Gusto nyo lang naman pumatay ng carry. And na-disgrasya pa nga si Lar dito. Siya pa yung namatay. Hindi, patience din yung MK. Ano mo, hindi, talagang nandun lang siya, nakasabit lang siya sa puno. TP. Kahit wala namang bukong sa'yo, di ba? Pwede na. Yung pagkakitang doon sa Batrider tsaka sa Takes, immediately TP din agad yung kampi ni Mickey rito Pero instead of going for Desolator after Echo Saber, farming tool, Sir Jules. Mael Storm. Wala Parman yung game Diba? Nakita naman yung game number 1. Parman na may konting patayan. Yep. Parman na may konting patayan. Ito, Yotoro. At least dito, nakakabawi-bawi naman Hindi ito yung casual na nakita natin sa Void na nagmamael. Midas. Ito, mapapamanta ka agad talaga. Kasi sa nangyari sa dyan, na-trauma to. Na-trauma sa nangyari sa game number 1. Ang sumira kasi ng time niya talaga doon, yung arrow setup with net, no? Doon na boset Isa top? Nasira yung flow nung ano niya doon yung pattern Yaman naman niya Uy, pero hindi Pwede niya pa kasi masulit yung tier 1 doon kung di nabasag di ba? In-upgrade ni Collapse yung Vanguard dito hindi, pero magla-lotus pa rin siya. Pero nag-Vanguard muna, sabi niya physical po papatay sa akin guys. Andun yung magic pero more on physical talaga Papanggap na puno yung MK rito Ayan na, Wukong Skuman, parang kanina lang nakalibre pa nga ng saging yung puno, yung unggoy doon sa punuan, mga Sir Mickey. And Torre, damay na din. Moonlight Shadow, ginamit.
Wala naman ng contest for Team Spirit dito. May Poshka naman. Meanwhile, nahanap ni Zai. Eto na naman yung deadly combo. Nilagyan pa ng earn, ano? Para talagang wala nang kawala. And then Zai, confirming. Sino na pupulop nila? Level 1 na net? Diba ilang segundo lang yung level 1 net eh. Ganun katindi yung connection ni Moxie dito. Hindi Zai, no? And guys, ito na naman tayo. Game number 2 ha. Lumalayo na naman, no? Palayo tayo ng palayo. Team Spirit ha. Baka naman. Pero big shoutout kay Boss Mark Mendoza na nag $5 super chat sa YouTube na. Ayun. Shoutout sa'yo, Mark Mendoza, sa ating pag-support. And Larry nga rito going for BKB. First item. Ganda yan. Siyempre po, once may mag-sleep, eh meron ka pa rin capable dito para makalabog. Sino naglagay nun? Tinker Ward? Oo nga, no? May naka-ano doon. Sino naglagay nun? Pupuntahan ni Mickey, Sir Jules, oh. Kita ata siya eh. Alam nyo na eh, babalik lang ulit to doon. Kita mo yung oras natin. Hindi, may vision. May vision. Ayun o, kita. Kita si Nisha. Naispatan din Nisha, mga sir. Kahit yating MK kanina, galing yun sa ano eh. Oo, naispatan din talaga. Naispatan din, pero naispatan nila dito, Zay. Kaso makagandahan naman kasi sa Naga Siren. Papatulog lang, tapos... Uy! Gusto yung Chrono. Magka-Chrono. Gusto yung Chrono. Gusto yung Chrono. Yatoro, Alam mo yun, pinipinahan ni Yatoro yung sleep. Pinipinahan niya eh. Gusto niya buluan eh. Kaso yung ganung kalayo, hindi abot ng cast range yun para makapagbatungan ng Chrono eh. Ako po, napag-abuse. Jay, di mo nakita. Grabe si Nisha dito. So low Monkey King. Because of that observer wards, magpe-pay off ba? Arrow this time, not gonna hit. Mickey man lalaban mga sir. Kaya pa itignan si Mira, pero hindi. Kisses doon, hindi na rin nakakatulong. 3 points. 3 points. Hindi na tinignan ni Samurai. 3 points. Okay na yan. Alam niya na. Alam na yan. So, grabe naman si Nisha doon with the pag-abuse. And kahit paano, MK naman napatay nila dito. Pero wag naman yung ganyan. Nako po, Arrow. Tumama din yan mga sir. Starfall, walang gisingan. Double kill for Nisha. Nisha dito, BOT Atos. Mamaya, naka-Glepner na din. Ang dami kasi disable eh. Ito yung nangyari Ang laban pa kasi Migay dito, you know? Kung si Mira, tinamaan ng pana yung patay kay MK yun. 3 points. Ano yun Dahil sa observer wards, no? 3 points. Doon sa wards. Kaya nakita talaga nila MK. Alam mo, parang dapat Team Liquid makakapatay because of the Tinker reward doon sa may taas. Pero, may wards din pala kasi din sila doon. Team Spirit. Kasi naglagay nun? Sobrang deep nun Tahanan ni Boyd yun eh. Tapos malalagyan mo. Sino naglagay nun? Siguro si Naga kanina. Hindi natin napansin. And for Faceless Void, kompleto naman na yung Manta style niya, Sir Jules. Maelstrom next item. Net na naman. Walang pana. Mga sir, pero insane niya. Pwedeng buhatin. Yung pana, pinilit pa rin. May creep wave na nakaharang doon. And here comes the Chrono. That's a 2-man Chrono Spear. For Yatoro, mapi-free shot ni Miposhka. Itong si Insane niya. Does the Papyrus just to be sure. Because napagamit nga sila dyan ng Moonlight Shadow. May bomba na din. And ito na yung Ratchada naman. The counter punch by Team Spirit. Ayun na, sumusobra na kayo. Sabi ni Yatoro dito. Buo ni Manta Style. So yung combo nyo, Net, Arrow, Malevolence. Wala na, hindi gagana. Dahil Manta Style na nga rito. Yes, mabagal siya mag-farm. Dahil nga Mantay per side mo. Pero at least... nakita mo yung bosses na nangyari na yun para sa side ng Liquid, di ba? Hindi na nila kaya patayin. Buti ka mo, buenas pa din siya na hindi tumama rin yung pana, nakaharing yung clips. Tsaka layo pa nung Mirana for the setup sana. And naglag nga tayo, guys. Wait lang. Jutsu muna yan, Jutsu. Jutsu? O ano ba yan? Jutsu muna, habang wala pa. Chat mo na Red Bull. Galing tawang Red Bull Wala, yung ice coffee ko sa'yo. Dalawa yun. Ayun. Okay na, direct. Ja, salamat. For the lights. yung ngiti ni Ja, parang sinasapak ka na ng sapak ni Crawford. Yung mga jab ni Crawford kanina. Pinapagod mo eh. And ito na nga, Orchid. Completed na naman. Napakayaman na naman dito ni Zai. With Naga offlane. Ako, kawawa talaga ang pub game na ito. Puro Naga. Puro Naga offlane. First pick, Naga offlane. I go Naga, I carry you. And ito na nga, going for mapapaisip ka na naman, if you're Faceless Boy, sino na namang anahin ko dito naman? Boset naman buhay to. Sa ngayon siguro, sinong carry ang papatayin ko dyan? Ngayon naman, may laso na. Oo. Laso mo sa MK. Kailangan mauna na sila, di ba? Yun ay may -1 eh. Laso mo sa MK, tanggalin mo sa Wukong. Chrono mo si Naga. Okay, alright. Yun talaga yung plano. Okay, so alright talaga. Yun yung pwedeng magandang senaryo para sa side ng Grabe naman si Boss Mark Mendoza, nagpapa-all. Ay, kilala ko na to! Sino yan? Ay, lagi nag-i-spam sa akin super chat nung nasa kabilang frequency pa ako. Si Boss Mark Palayag.
Saan bansa ka nga, boss Mark? I forgot. Sa Riyadh daw. Sa Riyadh. Ay, shoutout din sa mga OFWs and mga Pinoys out there na nakakalat sa sanglibutan. Nandyan mismo sa event area. Alam mo, palag tayo sa China kasi parang lahat ng country may Chinatown di ba? May mga Chinese. Pinoy naman yung panlaban natin doon. Lahat naman ng mga halos ibang bansa, pero lang sa mga alam mo yun. Kagaya yung kalat din tayo dyan. Kalat. Mga OFWs tayo ng mga pandero. Sinakop na ng Pinoy invasion. Yes. Uy, pero ganda to for Team Spirit Napapa-push sila dito sa second tower and walang plano mag-dip dito. BKB timing for Lard. And unti-unti nakaka-comeback dito yung Team Spirit 2K gold din lang to, hindi sobrang laki compare ng game number 1 natin. And 1 chrono nga, sabi ni Jay kanina, may mamamatay and sino nga pipili mo? Snapper? Snap na lang. Oo. Malambot si Snapper, no? Tapos, Pwede. mag-rely na lang sila dun sa laso. Kasi kanina wala naman silang ganung kakayahan. Wala. Ano ba kanina? Coil. Kanina Hindi naman siya totally lockdown din Yep. Kasi mare-reserve mo yung chrono mo if you're faceless mo. Yung malalaso, may hit mo ng free, di ba? Kaya Jay, yun na naman kinuha. Dragon Scale. Tapos yung illusion, bawas na naman sa Torre. Ay. Tapos heart na ulit yung kasunod na build dito. Build niya. Then after nung heart, hex di ba? Ay, butterfly muna. Butterfly. Sabay nag-hex. Yun na naman. Gumana Sabi ni Zay, why not? Ulitin ko lang ulit. So, yung game natin medyo nagiging passive guys parang game number 1 passive naman Kanina, lang talaga, hindi siya totally passive kasi nagulpi yung mga lanes, halos lahat. Pati yung pack kasi. Ngayon naman, yung Batrider, hindi naman siya nagulpi. Lamang nga siya So, may advantage for Team Liquid. Dito naman, walang early Roshan time potential na makita talaga. Kailangan kargado Tsaka maka-pick off ka muna. Unlike kanina for Team Liquid, they have Templar Assassin. Deso. Yun nga minus armor. Tika pwede naman mag-Roshan dito, yung Liquid, pero hindi ganun kabilis. Compare nga nung game number 1. Kasi naga-ilo, masakit pa rin yan yun lang, hindi umabot yung vision Ito na yung lasso mga sir. Impetus para kay Miposhka. -1 if ever. Insane yan. Di naman na magre-react. Gusto pa sanang i-save the Moonlight Shadow. Pero they're grouping up. Team Liquid. Gusto na makabawi. Kaso na yung mga bomba din kasi ni Tegis dito. Napag-grant ng info Ayun yung combo. Arrow? Puti na katipis. Nag-glimmer. Ang nipis nung pana doon. Tumama pa din Nag-glimmer cape. That's why. Di may ispatan. Pero they need to respect Riatoro. Kasi may chrono to Tatakbuhan mo to. Yaman na rin. Alam, uy! Pabulo, sabi niya, guys, may something wrong. Mamaya, mag-chrono sa Tupperware Tupperware talaga. Hindi makapag Pero, gaya naman, si Yatoro, compare ng game number 1, sobrang mess up kasi lagi siyang patay. Ngayon naman, nakahabol na. Mayaman yung void niya rito. Nisha? Kolekta lang, Nisha. Naku, laso. Wala. Ba? Buti, cooldown pa, mga sir. So, medyo swerte pa. That's cooldown 20 seconds. Fire mo na naman. Ito na, kanina sinasabi natin over 40. Ito yung sure ako over 40 to Chick. ito na yung late game. Naabot tayo ng mga potential 70 minutes pag ganito yung mga drop Shoutout daw from Grimstand, Norway. Shoutout sa mga tropa natin sa Norway. Milner, may pandil na. Ngayon, may pang-deal na siya. And next item niya will be BKB. Ano muna ulit? Commercial. Commercial break. Dahil inayos yung ating live. Inom ko muna Red Bull. Red Bull muna ulit. Ano lasa? Kasi kumikis ka lang hindi mo naman talagang nilulunok Wawa. Mga tropa din na nanonood daw habang nasa barko mismo. Asan? Mga tropang seaman natin like you. Uy. Ikaw yun. Pero ito, Jutsu. Jutsu muna. Suppose nyo lang muna yung aming ande. Ayun na. Ayun. And again, kay boss niya. Baka naman. Pinagod na talaga. Thank you so much kay boss niya once again. Sa pakinalaman niya. Hindi na tumayo. Raipak. Kaya na lang upod. Thank you, Ja. Love you, Ja. Ano yung timing dito for Team Spirit? I think, item talaga for Void Timing naman na Naga, I mean yung Liquid dito, kay Naga. Yung item niya rito, pati kay MK, BKB. Sigurong trabaho yung babantayan mo lang yung pro player sa likod, no? Yun yung trabaho mo? Oo, para kang meron lang nanonood sa com shop, pero ito,
Makakadali sila ng 1 kill. That's Miposhka. Nice net coming from the Naga Siren. 2 supports will go down. It takes time, pero makukuha naman nila yung kill. Sabi mo, naka-art na pala si Zaino, pero namula siya doon sa bomba lang. What more kung nandun yung Void? Diba? Plus yung Timber. Pwede talaga ma-takedown yan, Sir Jules. Ganun kalahati HP, kahit naka-heart, kaya eh. Killable. Oo, killable. Killable nga rito. Yung dalawang support ka going down. Hindi sila nag-rush, no? Walang support? Dalawa? Hindi kayo nag-rush? Wala talaga. Parang alam mo yun, i-respect mo pa rin yung chrono talaga eh. Bagay. Sa taas pa yan, kung magkabay-bakan, di din lang. And, kung plano nyo mag-roshan mamaya, bigay binatong si Yatoro. Op. MK, abangan. Jumping on the Chrono! bed. Ayan na nga sinasabi ko. Nahuli yung one little monkey jumping on the bed, mga sir. Grabe pa yung vision. Wala nga lang vision. Dapat pag may vision, may mission eh. Now, Mickey trying to turn things around. Namaga siya dyan, mga sir. Pero eto na yung mga teammates niya. That's Lasso and Chrono. Ano nangyari doon? JD pa rin namatay. Walang may... That's the Bavirans. Ayun lang, mga sir. Abutin pa dito yung Batrider kung sakali. Batrider. Ayun. Nakita. Pero may dagger out na to. Ay, hindi na mas okay. Nandun si Collapse. Grabe, yung mga super chat natin sa YouTube, nagana. Boss Dice from Canada daw. Happy viewing sa inyo, Boss Dice. May pa 5K dollars. Grabe naman. 5K dollars. Kanina 5K dollars din eh kay Boss Mendoza. Tapos 2K dollars. Eh, ito yung replay natin, no? Tapos, kompleto na may item niya, Void, no? Net. Where's it? Lotus Orb. Bigay nandito. Pinatay ng ilo. Pag ganun-ganun lang. Boundless strike, mga sir. Illusion nga ni Zion nag-confirm. Pero Mickey, natry man laban. Nice play dito kung sakali. Para kaya Mira. Pero still buhay pa rin yung Monkey King. Nice cookie save by Nisha. Pumamatay sa dilation. Pumamatay nga lang sa ano. Sa dilation. Pwede na rin. Pwede pang maabutan si Boxy. Ubus na yung bunny hop nito. And may cooldown na nga na Lasso. Nakakatakot sa part na yun. Kala ko masasayang pa yung attempt ng Team Spirit sa part na yun. Or counter punch. Ang daming kinain ng spell ng MK dun eh. Pabuhay na eh. Ganun sana. Pero with the dilation damage, namatay pa rin dito yung MK. Ayun. Lang Larl, mga sir. Hindi sila kayo. Nihintay lang ni ni Zay. Malinet? Na-net na actually. Hindi, malinet Wala kasi pa-expert na yung BKB. And there's the Orchid of Malevolence. So may pop ng mirror image. Naka-Lotus Orb nga lang. Pero collapse. Wants to zone them out. Gusto niyang patayin yung support dito. Kaso nakakopya ni Insane niya yung pang Tarzan niya. Meanwhile, habang nangyayari to, sneaky Roshan ha. For Team Spirit, ang hirap i-expect nito, Sir Jules. Habang busy sila. Nasa Rosh Pit na, kalahati na yung Roshan. Sila pa yung namatayan dito, Jay. Yun ang malungkot dun. Sneaky Roshan nga. For Team Spirit, sobrang ganda na ito kung makuha nila Yatoro. Mamaya magiging monster na talagang itong Pieces Void niya. Eh na nga, first, Roshan natin, makukuha ng Team Spirit. Hindi si Roshan. Yung Aegis. Si Rosmar. Si Rosmar. Si Rosmar lang sa kalam na takedown na naman. Si Rosmar lang pala sa kalam. Sabi na ni Sabi ni Boss Joel, anong counter punch sa Bugata Caster? Ayusin mo muna yung spelling ng punch, boss. Ako po. Punch? Punch? Ano yan? Pochi? Tulongges? Pabuo na yung butterfly dito ni Naga Siren, ha? Ito yung magiging problem mamaya ng Void. Kailangan niya ng MKB. And sabi mo nga, Jay, rito, kung ikaw yung Void, sino yung pipili mo yung Chrono? Sabi mo kanina yung Snapper, I think, magandang idea din na basta -1. Ang importante may -1 eh. And this time kasi meron namang additional lockdown, which is yung Batrider ng Lasso. Kanina napansin ng mga viewers natin, nood si Queen ha. Tamang watch mode muna. Ako ano naman ako ngayon, DIT. Ano dyan ba si Queen nanonood? Nakita ng mga viewers natin. Nanonood. Maganda. Kung accept na natalo ka at manood dito sa dalawa. Kaya niyang sumalo ng punch. Punch? Punch lang sa alam. Punch yan. Punch yan. Ay, no, si Lincoln Andrew, ayoko maganda eh. JB, clash tayo! Huli mga sir. Rubik dito ni Insane niya. All of a sudden, confident na, no? Body system for Team Spirit, one support. Kaso lang, aabahutan ng Cookie 2 plus Arrow. Lahat ng disable. Tanggal yung Aegis, pero andito naman na si Collapse for the backup. Sayang mga sir, kala ni Yatoro, halos nasa taas lahat ng Liquid.
Nawala yung Aegis ng ganun-ganun. Walang ginamit na big spell dun, ha? Ayun ang tinatawag na na-punch. Na-punch nga dito. Yung mga Noipis tropa natin, oh. Lasso, sakto. Original yung nahuli. And then Chrono, ganti ng Apiba Yatoro. And this is Naga Siren. No teammate to help him. But the sleep, PKB lang mga sir. Ayaw matulog nila Yatoro dito. Si Sir Jules yun. Ika-grab niya yung opportunity. Hindi puyat. Hindi puyat. And collapse na makapag-out lang naman. And nata-turn around nga rito. Even na namatay nga yung yung Aegis dito na run out kanina, ha? Hindi pa tapos si Team Spirit, Jay. Aray ko po mga sir, insane niya. Agay! Inaabot na naman, kakabuhay niya lang galing top kanina. Pero hindi mamatay si Collapse dun, ha. Pwede na siguro si Mira, pero pwedeng lumaban si Lord together with Faceless Boy Yatoro. Cookie will hit, kaso lang he needs that bash. And he'll take it mga sir. Oh my God, triple kill para Potential Yatoro. ubus pa yata. Nakatakbo naman na yung MK pero aabutan to, nagkikrips eh. Buti na walang mana si Yatoro din. And after that, a disaster from Team Liquid. Si Zay, masyado ka nang maasim. Hindi naman kailangan iwasan ni Zay dito. Yung mga ganong factor na, yes, maganda idea kanina. Talagang sobrang annoying yung ginagawa niya na split push. Pero, double PKB kasi to. Yup. Yung inislip mo, hindi puyat. And ito, ang lagi nakakawawa din si Insane niya. Ganda ng bonus strike dito ni Mickey. Pero, kinulang sila eh. Isipin mo si Mira doon, halos survive pa. Pero, makakuha naman sila ng 1 pick off. And that's may Poshka. Zay, man makapag-take nung kill na yun. And nakanakaw pa nga ng gem dito. Sayang yung gem. Na-reward na rin ha, yung observer doon. Ang kita ni Zay mga sir. Bigyan pa nga ng gem dito yung side ng Liquid. Team Poshka nagbigay ng free gem. Ano ba yun dito ni Zay? Magano siya. Silver Edge? Tama ba yung nakikita ko? Do you think mas okay to or mag-Skadi na lang siya? Parang okay din yung Skadi. Mabigat na item. Stats lang habol mo eh. Stats. Kailangan mo lang talaga tumagal din eh. Oh, yung Void dito guys. Ito yung expect natin na Void na talaga na laban-laban. Kung pero yung game number 1, hindi talaga kaya eh. Iolish, tsaka Templar kasi yun eh. At least ngayon may glimpse, di ba, ng pag-asa na, alam mo yun, makasungkit nga ng panalo. Hirap na 2-0 kasi eh. Pero itong hirap na ito, Naga Siren, pa-online na ng pa-online. And ito yung ano niya, footsteps. Mga pinuntahan niyang ano? Mga pinuntahan niyang, binisita niyang lugar. Hindi pa siya pumunta sa ballroom lane, medyo pangit yata ang ano doon. Hindi, ang place, ang spot. Ang spot doon. Dito muna daw siya vacation. Vacation. Dito sa mga spot na to. And ayun na, trabaho na naman for Zay. Yep. Pugak na naman ang gagawin dito ni Zay, split push. And alam naman natin, drop dito ng Team Spirit eh. Mas malakas yung composition ng drop nila pag nagsama-sama sila. Tsaka online na din yung Enchantress ni Poshka dito, Sir Jules. Hindi na rin biro siya. Hindi na rin biro yung Enchantress. Yaman eh. Enchantress. King Pike, di ba? Kung may Macrono, proper positioning lang, paulan na niya impetus. Eh maganda rito, even yung take is mayaman din. Nakikita. Yatoro, hindi alam kung yung time dilation, pero mukhang kaya naman na nila itong pitasin mga sir. Alam na ni Boxy yan, hindi niya na pinatagal yung buhay niya for the death timer. Para alam, mabilis na ako mag-respond, ganun din eh. Wala rin siya leap, isa lang. Oo, isa lang. Matagal niya siguro yung pagkapatay niya. Kailangan mag-ingat ni Insane niya, siya yung may hawak ng cheese, Sir Jules. Yes. Bagay, wala din namang snot na siguro. Ito, may hex na. Another disable for Team Spirit. Biglang yumaman, you know? And sa tingin mo maganda ba tong idea na nag-ag siya rito? Para yung time mo, may auto bash? Oo. Ang bagay na rin yun eh. Para sa ilo din, no? Yep. Bagay, auto bash yun eh. Dagdag disable. Oh, Mira? Uy, dito mama. Kaya ba siya i-take down? May glimmer kasi yan eh. Kailangan hindi siya ng detection and hindi siya yung gem holder and he will be punished. Hindi siya makakatakas dito. Haystron gagamitin but the Chrono. Yes, natamaan doon yung Timber because of the Tarzan moves but that's a 70 seconds dead Snapfire. Although may bawi sila sa katawan ni Enchantress pero trade-off na yun. So, syempre, kita mo naman favorable. Okay na yun. Uy, ang sakit. Kailangan mo ng MKB talaga. Yan, once na may MKB sa'yo, Toro, palag na to. Itong Naga na to, mamaya, wala nang silbi kayo, Toro, to eh. Madidil niya, no? Eh, may 5k gold, may 5k gold dito si Zay, ah. Ano bibili niya? Tutuloy ba niya yung Silver Edge? Hindi. Parang gugusi-gusi Silver Edge. Skadi talaga eh. Or Blood Turn siguro.
Lamang na eh, 1 item ahead dito si ano eh. Si Yatoro sa kanya eh. 19k yung network niya, pa 25k na tong si ano. Faceless bro. Sabihin na natin parang alam mo yun, Mjolnir, parang gano'n. Ang yumayamang, ang kumakain kasi ng farm dito lahat si Naga eh. Naga. So yung MK rito, siya yung nagsasuffer. Pero Naga naman na kasi yung legitimate post 1 nila dito kung estimate. pinili din nilang pat to eh, itong ganitong drop. So talagang expected mo na hindi ka sobrang yaman din. And level 25 na. Yung Void, so meron na siyang backtrack. Backtrack, 20%. 20 ba yun o 25? Basta mga ganun. 20 lang. 20% na backtrack. Nakakamiss yung Dota, pipinger mo na lang, nababacktrack pa. Dito ba ganun din? Hindi eh, no? Alam ko normal lang eh. O pati spell. Hindi ko pa natatry eh. Nasubulo mo ba? I-demo ko yan pag dating sa bahay. I-spamin mo nang i-spamin. Pero ito, Jay, mababasag yung tower ng illusion lang. Eto na naman tayo. Pumupugak na naman yung Naga. Pumipinoy na naman dito si Zai with the street push. And eto na nga, seconds na lang lalabas yung Roshan dito. Pwedeng ma-extend. Wala pang chrono. And ang bilis lang nag-respawn dito. 30 seconds lang. Meron ng Roshan. Saglitan lang. Kanina sneaky Roshan. Ito, medyo magiging obvious naman na. The question is, Team Liquid. Skadi nga. Sabi na eh, Skadi. Tama. Tama yan, Zai. Makinig ka kay Coach. Coach Zulz. Coach. Baka mamaya, hindi na naman nila mag-gets yung sarcasm mo. May mano naman yung magaling ka ba sa ano, Jules? Atay! Hindi, ano ngayon, mabait ako ngayon. Immune ka ngayon? Immune ako. Bahala sila dyan. Mabait tayo for today's video. And MKB, nag-4 months on dito yung Team Spirit. Alam din nila, palabas na nga yung Roshan dito. Yep. And Chrono is up. So, maganda to. Ito na yung hinihintay natin 5v5. Kasi medyo matagal-tagal na rin tayo wala clash na 5v5. Puro pitasan lang yun. Lalo na nung game number 1. Lalo yung game number 1, puro ano lang. Hindi talaga natin nasilayan yun. Siguro, meron semi. Semi-clash lang. So, ito na mga sir. Team Spirit grouping up. Wants to take the Aegis freely. Malayo actually isang player dito ng Team Liquid and that's Naga Siren. Kailangan nyo sleep. At sabihin natin may BKB pero ano na naman, tok-tok-tok na naman the strad. Ito na naman. Si Zai. Pero Roshan, I think, makukuha na dito. Again, second Rosh. Second Aegis. Para sa idang Team Spirit. Late na. Yatoro ulit yung hawak. Kanina medyo nasayang Aegis ni Yatoro. Nabulaga siya sa bottom eh. Kailangan niyang masulit naman and take some objectives. May tier 2 tower pa sa middle lane and also sa taas. Pero nakita si Nike na Chrono. Wait lang. Chrono ni Rubik. Nagkagulo-gulo na kay Rubik yun mga sir ha. Pero Monkey King still. Na-hold siya doon. Wukongs gagamitin. Lalabanan ba sa loob? Yatoro mag-out lang muna. He wants Zai sa process pero Lord with a cheese clutch mga kaibigan. Yung mozzarella cheese niya doon. And then time walk na naman ulit para kay Yatoro. Nawala na yung Wukongs command. Ano ba sila lumaban dito? Here comes Collapse. Zai tanking, mga tropa, pero ang tigas, nalambot, pero ito na, Starfall hitting. Mirana, pre-shot lang, Boxy dun sa low ground, and this could be a disastrous team fight for Team Spirit. That's a cheese Aegis. Gone para sa kanila, pero ito naman na yung round 2 pagkakataon for Team Spirit para makabawin. That's Monkey King dead, 90 seconds, Zai. Wala masyado pang damage, Yatoro, he needs bash. Time walk, papunta kay Boxy, sabi niya, unahin ko na muna yung malalambot na supports. Makukuha pa rin naman yung kill and back and forth we go mga sir. Silence nandyan din naman on to Zai. Wala pa rin nagbabayback for Team Liquid. So hayaan ba nila to? Kakayanin ba niya? Mirror image, collapse. Tulungan mo kaya ako dito? Sabi ni Yatoro, help me! Bash! Wala pa yata siyang, nabash naman na at least. And kakayanin na Sir Joel. Sabi ni Collapse, huwag mo napansinin yung mga nandun. Nice buyback nga rito. For Collapse, nagkaguloy, dalawang chrono, kala natin, nag-chrono si Yatoro. Oo nga eh, kasi kay Rubik pala. Lance pa si Rubik doon, kala ko kinrono si Tekis eh. Kala ko nag-chrono muna bago tayo walk, pero niya double chrono. And, ang ganda na eh, na-sleep ni Zai, yung Void, dun sa chrono, and hindi rin suot niya yung BKB. So okay na, kala ko okay na for Team Liquid eh, pero yung the buyback by Collapse ka rito, with the additional tank, damage, and Lotus. Plus yung Hex. Tier 2 tower. Push dito by Team Spirit. Ang maganda dito for Team Liquid, yes, force niyo yung buyback ng Timber, na-waste yung Aegis and Cheese, pero yun nga lang, magiging kapalit na ito, isang rocks. Siguro kung may worth it man din for Team Liquid nga doon yung mga buybacks, ano? Pero isang barracks nga yung mababasag. Ang hirap sa Pride i-buyback, lalo na kung 20 seconds ano na lang eh. Diba? Yung duration ng buyback. Abot pa ba sa tier 3? Parang abot pa, walang naga for 20 eh. And again,
Pwede sobrang pa. crucial. Kung iba-buyback, mukhang di naman nagagawin, pero magbaback sila. They have clip to delay this, so ma-realize ng Team Spirit, medyo delicate na. Kalahati, pwede na, yung na-damage Pwede na. Slowly but surely ang gusto dito ng Team Spirit. Makabawi na eh. And sabi mo nga, Jay, kanina, kung mag-all 1, napakaganda. Para dikit talaga. Sure may game 4. Diba? Tama? Sure may game 4 para all 1. Oo, matik. Guaranteed na yun. So, ano to? 2 man sword? Hindi. 1 man sword lang. Ano lang ginamit niya? Shadow Blade. And spotted din na dito si Nisha. Pero wala. Safe lang din. Safe play din lang gagawin dito ng Team Spirit. Pass lang. Siguro timing nung refresher. And for Team Liquid naman, killable pa rin naman si Boyd eh. Nakita mo, once na... Kaya pa din naman, no? Yung illusion kanina, diba? Palag-palag eh. Nakapag-time mock lang din talaga itong si Yatoro. Kaya buhabalik yung damage. So, Satanic, ang gustong buuin dito ng Boyd, kailangan niya. Pero may Skadi rin at the same time. So, hindi ganun na fully 100% yung makukuha ang lifesteal dito ng Boyd. So 14k advantage. Tekis dito meron na rin siyang BKB. And then mamaya makikita natin siguro yung mga something like Aeon Disc, no? Aeon Disc talaga. Wala pa naman mga nullifier eh. Lalo sa Chrono, napakaganda nun. And ito, mas tatagal na yung Faceless Void. Meron na siyang Satanic, Sir Jules. Team fight. Siya yung highest level dito eh. Sitting at 27. Pagdating sa kanyang level. And scary na yung Void dito ni Yatoro compared ng game number 1. Wala, yung game number 1, pag may na-Chrono, walang mamatay eh. Dito naman naka-counter ng sleep. Siguro once na ginamit niya yung BKB, mamamatay. Nice decision nga doon sa Ags niya. Sobrang nagpe-pay off. Kinain niya na nga Kinain niya na yung Ags dito. Double damage. Aray ko po, laso magagamit. Pero buti may time walk out and then force the play para kay Insania. Grabe naman yun. Nabuhay pa sa time walk. Kopya niya no? Pay-off po nga yung time walk dun. Uy, top lane. Uy, yun lang, sayang. Medyo na-late lang si Boxy ng ilang segundo. Kung nasilip niya agad yun si Collapse, mamamatay yun. And Aghanins, ang magiging item dito ni Mickey. Sa tingin ko, Jay, pag nabutong Aghanins, tapos makain niya, tapos magka-daedalo siya. Sakit na ito. Isipin mo, kahit yung mga nagsasama na MK sa mga paligid niya, nagki-critical yun. Crucial yung laban, mga sir. Dikit na dikit yung laban natin, guys. Close fight. Sabi mo nga, Jay, potential late game talaga to, natatagal yung laro. Dahil ngayon sa heroes din talaga ng both teams. Sa nature no? Kanina nga ganito kaso mas na-dominate talaga ng Team Liquid yung game 1, no? Ganda nung simula nila dun. Almost perfect game kasing game number 1 sa side ng Liquid dun eh. Kailan nangyari. Pero ito kasing game number 2 natin, ito na, may glimpse ka nakikitang mayaman yung Boyd eh. So, may comeback talaga. Wala namang kagandahan naman dito, waiting game lang kasi for sure sa Roshan na naman ulit ito magkakatalo no? Pero makapagpa-cooldown din namang ng buybacks yung Team Spirit, di ba? Sino nagpapakala? Timber, I think yung Timber kailangan ng buyback. Abot naman na siguro yung oras by that time. Pero ito, lock item na din kasi yung Naga. Kulang na lang nito. May blessing na ba siya? Moon Shard, something like that. Wala pa naman, no? Si Naga? Oo. Wala pa. BOT kasi yung pang ano niya 7th item 7th item nga. Lock item na siya eh. Ang tinanggal niya yung trends niya, binuo niya ng Silver Edge. And umaga. Umaga ba? Umaga. Pero sa gabi to, sa taas to, mag-ano yung Roshan. Naghanap lang ng kill. Okay. So, grouping up yung Team Liquid, malayo naman and magkakasama din halos yung kupunan ng Team Spirit. Enchantress lang yung nasa taas pero pwede naman siyang sumama and dalawa nga pwede pang madama yun sa Chronosphere and that's Naparnisha gone in 1 minute and 30 seconds. Isang minuto naman for Rubik, pwedeng diretsuhin yung baba. Kailangan gumawa ng play ni Zai. Eto na. Kailangan i-force out niya dito yung mga rotations wala pero naipit nga lang Collapse. He doesn't have buyback. Cooldown pa yan for 1 minute and 40 seconds plus kulang pa siya ng 1,300 gold. So Yatoro pushing this tier 3 tower. Meanwhile, look at the 3 heroes of Team Liquid. Isasabay nila. May magbaback naman at least. May push ka dito yung magpupush together with Yatoro. Larl, yung pipigil sa potential split pushing nga. Mag-defend naman dito si Boxy pero what can he do? Mickey dito with a 2-man boundless strike. He wants to kill that Mirana dun sa likod. What a bash!
2 in a row mga sir para dito kay Yatoro. BKB na force out. And here comes the sleep. Wala siyang chrono. Meron siyang satanic, pero how will he fight? Mickey with a bash arrow. I'm not sure if kakayanin niya. Force the play sana para kay Mira. Nabasag nila yung barracks, yes, pero it will cost them. 3 of their heroes might be. TP out may Poshka. Mababash ba Mickey? Abyssal Blade. So siya na lang yung mga naiwan. At least nakuha nila dito yung plano naman nila, Sir Jules. Pero again, Team Liquid makapag-defend pa naman. Ang maganda doon, naubos pa rin ng Team Liquid. Dahil kung hindi nila napatay yung Void doon, sobrang hindi maganda ng trade. Even mapatay yung mga support dito sa side ng Team Spirit. Dahil nabasagin na naman ng Rax. Gitna na lang dito, pa Mega Creeps na. And Agarims will be completed para dito kay Mickey. Inko, ito na yung third Roshan. Dito na. Kailangan pang contest na to, James. Dapat. Decision making nila dito. Ang malungkot dun si Collab, Sir Jules. Gusto niya sanang, parang alam mo kakat niya yata yung creep wave sa gitna eh. Tama? Or dun lang siya manggagaling sa likod? Dun lang. Para at least si Consular may malalaso. Kaso nga lang, Jay. Andun MK, Mirana, tsaka Snapper. Hindi siya gumalaw. Ito yung kamot sa hindi makati talaga. Sabi niyo sa pambira, nalaso na tayong dalawa, nakrono pa tayong dalawa. Yes. May backdoor protection, Sir Jules. May hirapan mag-push yung mga mirror image dito. Wala nilang creep wave, pero nawala na. Kasi may naka-reach na nga. Ito yung bagong batch ng creep wave. Ayaw mo pa buybackin dito yung void. 20 seconds na lang yan. So magiging patas tayo kung makukuha nila yung barracks sa gitna. Hop, laso. Kaso lang patulog. Naka-BKB kasi mga Sir Mickey. 10 seconds for the Faceless Boy to arrive. Kaso lang wala silang pang-cancel nun para kay Mickey, man. The bash needed. Matakas pa nga na. May X na ba doon? Or naka-BKB yung habang nagtitipi? Hindi, may X pero hindi ata talaga umabot eh. Sakto-sakto yung pag wala lang sleep tsaka yung TP. Sayang. After that, nakabawi. Yung Team Liquid dito, nakabasag sila ng middle third tower. Hindi nga nakuha yung racks, pero at least exposed na to para mamaya kay Naga. Si Lord din is MVP yung ano niya, last bottom. Gusto lang naman niya patayin Rubik eh, kaso naging buy one take one eh. Yep. Kasama pa yung nasama pa yung Snapper. Ito, so solid yung Timber. So Aganims, Sir Jules, yung magiging next item niya if I'm not mistaken. And Rush is up. Yan na nga. Dito sa taas. Pwede nang bilisan eh. Pwede nang pero si Zay kasi dito sabi niya, let me do my work. Let me do... Kaya naman niya kumunik with the BOT, no? Let me do the dirty work. Yup. Ginagawa. Pero may illusion din naman dito si Boy. Pero mas annoying kasi ito yung kay Zay. Pero mo, microorganism. Yun lang ginagawa. Automatic, mapupush yung dalawang lane. And pwedeng umisneaky rush dito yung Team Spirit kung gugustuhin nila. Pero ang hirap i-sacrifice nito, Sir Jules. Kung sakaling tuloy nila, baka makabasag ng dalawa dyan si Zay. Alam naman natin. Naga, full slotted na siya dyan. Nabilis niya makapag-push. Sinong mataasan mag-defend? Kita mo, pati yung taas dito, basag-basag na eh. Si Collapse. Yung mga taasan mag-defend. Kaya niya kasi, with double chakram naman. Ito, sugod na ba? Sugod ba, Gang? Sugod ba, Gang and Rush? Pre-rush. Pressure shot ba to? Pero Mickey, lalaban, BKB, Wukongs, ang layo nga lang sa katotohanan, guys. But the boneless strike. And then look at that damage. Pure right click. Buyback is committed mga sir. Hindi niya kinrono sa part na yun. But the Hex, eto na sila mga tropa. Who's gonna get that Aegis? Mukhang hindi siya pa nga ata. BKB ginamit pero still boy pa si Roshi. But the Chronosphere by Yatoro. Very clutch mga just in time mga sir. Counter Chrono by Insignia. Pwedeng gumalaw dyan yung Faceless Boy. Pero na-realize dito, hindi niya kailangan pumasok doon. Hex play. Delikado dito, Zay. Nice play coming from Insignia with the blast of counter na nakopya niya, but the scatter blast ni Shredder. Ang kate, patay agad yung Faceless Void. Meron naman siyang Aegis of the Immortal, but the cookie will hit it. This could be a dieback kung sakali kay Yatoro, pero mas mauna mamatay doon si Mickey. Another Chronosphere with the Refresher Sword. 3 heroes, no buybacks. Magka-dieback to, but pwede pa mga Sir and Zay. Will die as well. This could be it. Game number 2. Grabe naman, sobrang clutch. Crucial after crucial. Nagpaisa-isa kasi sila eh. Pagkapatay nung MK dito, nag-buyback naman agad si Zay. Pero yun nga, Jay, lugi sila pagdating sa Roshan sa top lane. Wala silang TTP yan eh. Bumili na ng Mami Divine si Yatoro. Galit na dito yung Void. Gusto na talaga tapusin tong game number 2. And grabe rin talaga yung mga laso. And what will they do? Walang Monkey King for 80. Walang Naga Siren for 90. And mo, yung courier
Nagkatrabaho kay Corero, hinahatak yung mga creeps, pero 3 waves is coming and GG is called. Tinawag na nga and all one. What a game para dito sa both teams, lalong-lalo na sa teams Spirit with the clutch. What a match, mga sir. Grabe naman yun, and this is Grand Finals. Hindi pwedeng pa-2-0 din yung Team Spirit. And potential, aabot nga tayo ng game for maybe 5. Yatoro God. Yun lang masabi natin, Yatoro God, binaugyo ko ng Hindi game na number rattle, no? Siguro kung nag-focus si Snapper agad sa Roshan, bakit? Ibang usapan yun eh. And si MK, alam niya na hindi na siya makapasok na Roshan. Kaya ginawa niya, nag-stay na lang siya sa Wukong niya. Pero wala, namatay pa rin siya dun. Tsaka layo din ng Wukong din gano eh, no? Hindi pasok. Kung sa pit yun, ang daming pwedeng makita dun sa replay na yun na dapat ayun yung nangyari. Pero syempre, adrenaline rush. Kailangan instant yung reaction mo dun. Kailangan parang inisip na lang din ni MK dito na kung ipipilit niya kasi ipasok yung Wukong doon sa loob ng Roshan, pwede siya mag-chrono. So, ma-burst lang din siya agad. Pero yung mga guys, game number 2 with a beautiful chrono by Yatoro God. Quits lang. Quits lang. And SVG, yes, Team Liquid and Team Spirit. Thank you, Shiver. Thank you, Shiver. Kami na bahala dito, Shiver. After Team Spirit close this game. Sino ba ang ating Supreme MVP? Bigay na kay Yatoro yan. Wala nang iba pa. Yatoro, pwede Lard din eh. Sa bagay. Pero all in all. Yun nga. Yatoro, mga sir. Sa kanyang Faceless Void, siya ang ating Supreme Player of the Game presented by Red Bull Supreme Energy Drink. Available na yan sa lahat ng nationwide, convenience store nationwide. So, hashtag Trust your energy. Ayun nga, ito guys. Na mga sir, 1-1 yung ating naging laban dito, Grabe yung laban eh. Una, medyo AFK yung both teams. Then suddenly, nakuha na yung mga core item. And this time, hindi na gumana yung Naga Siren na yung kanina. And ang masasabi ko lang, kung ikaw yung nasa crowd sa venue, ganitong laban, ganitong intense na mga teamfight yung gusto mo makita kung nanonood ka mismo ng live. Sa arena, worth watching. Yes, ito nga Grand Finals. And, syempre guys, kabang-abang din yung cast natin mamaya, si Au Au and Tok Tok. Au and Tok Tok. Ayan, sila na ang magkakas ng dire-diretso na. Game 3-5 na yon mga sir. Possible Game 5. Sa ating Grand Finals. Ano bang gusto mo? Sa totoo lang. Game 5. Game 5. Tapos? Long game. Tapos may pogs. Ganun yung mga gusto ko kala-alokin mo. Ganun ka, very good ba, sir, ang request ni Boss Jules. And sana mas mahigitan pa, no? Parang parang alam mo yon nagpapainit pa ng engine yung teams natin kanina. One-sided, ngayon, toe-to-toe. Paano yan? Paano nung patas ng patas yung level niyan? Game 3, Game 4, Game 5. Tingnan nga natin sa pagbabalik, guys. Kami magbe-break lang ni Jay. And syempre, makakasama niyo na sa game number 3. Yun nga, ang Au Au and Tok Tok. Au Au and Tok Tok connection. Rosmar lang sa Kalam and Carlos Agassi. So, Jay, stay tuned mga sir. Jay and Jules out. Dagger out namin dito mga sir.
progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكل انت تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبه جايه على الاصول واو يجيك العيش هش طالع من الاوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمه وانت بغراب خفيفه جيب تويستر انا تجيب لي وجبه الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطلب باكيت حطلب زنجر حطلب مايتي حطلب تويستر جيب له باكيت جيب له زنجر جيب له الاصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. When you look into my eyes, tell me what do you see? Tonight, I'm gonna show you the wonders of the mall. Hey, I got nothing to lose. I got nothing to lose. Ooh, it's Bad Rider Lasso, baby. It's Pudge, you idiot. All right, you don't get to talk, all right? The microphone's not in your hand. All right, you go first. Go with your hero. Enchantress, Impetus. Nice, that was relevant. That was relevant. Good job. All right, thank you, appreciate it. You get a prize now. The prize is a handshake. All right, you're up next. One more time. I currently have no idea what that is. Can I guess? Go ahead. Go ahead. It's my game, so I can make up the rules. That's Templar Assassin. Okay. Do it again. One more time. Okay, what's the hint? It's ulti for the hero. I don't know. It just tells what the hero is. What's the hero? Keeper. Keeper of the light. Keeper of the light. The root. Lone Druid. All right, Lone Druid, ladies and gentlemen. All right, you get a handshake, even though we didn't guess it. You're up next. Yeah, shut up. You're up. Let's see what you got. Oh, who is that? Juggernaut. Juggernaut, very nice. You get the handshake. Well done. You're up. Okay. Let's see it. Templar Assassin? I know this one. Team Secret. Silencer. Silencer. Team Secret. That would have been a good one. All right, handshake. Well done. You're up. Yeah, go ahead. Someone with a whip. So I think I know that one. Grimstroke? Crystal Maiden! Whoa, Crystal Maiden, you're so good, dude. You're so good. All right, you get the handshake. Of course, spreading the germs. All right, come here. Yeah, go ahead, go ahead. What? Is it the Fire Alchemist from Full Metal Alchemist? Yeah, that's what I'm thinking. It's Full Metal Alchemist. Anywhere on the map. Sunstrike. Sunstrike. It was actually the fire guy. That was very good. Good guess. All right, thank you very much. Ladies and gentlemen, that's Dota Charades. You won. You get the very special prize of you get to do 2 push-ups. Whoa! Oh, yeah. Woo! Don't make that noise. And back to you at the panel.
What a Sigma male. Oh, I love that. Also, it definitely was Treant Protector, by the way, with the overgrowth there. The one that both Kazu and Jenkins were a little bit confused about, but we're not, obviously. And I don't think that Team Spirit is confused about what's going to happen next. Or at least, should they be? Because so far Team Liquid's done 2 times the exact same thing. But a third time, Brian. Usually Liquid doesn't do that. Like I have their series against Talon in the upper bracket, and then they also did it in their series. In their series before that one, where they started the first draft, won, second game, come back, the other team beats it, and then in the third game, Liquid completely swaps it up. So I'd imagine that's what we're going to be seeing today. Completely swap totally. it up. Why do you put it on me? Yes. What do you think? Yeah, I mean, that's the beauty of like picking the same draft twice in a row, is that like if it actually works out, now you put the pressure on the enemy, because now do you want to play the third time, because we're ready to pick it. So, but I actually agree that I think Liquid came prepared with a bunch of strats. So this one didn't work out. So I'm sure they have something else in reserve. Yeah, we actually do know that Team Liquid is a very versatile team. Obviously, they've played a lot of different strategies here so far at Riyadh Masters FE, so I don't think it should be coming as a surprise that they're gonna bust out something different. Yeah, I think that's actually what contributed to their incredible run this tournament, is that during the group stages, they had one of the largest, if not the innovation in a sport at the forefront of technology. This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery. Aw, aw, aw! Aw, aw! Tok, tok, tok! Wala, hindi natin napatugtog kanina, Aloy. Kaya sadly, hindi pumasok yung mga kausa natin dito sa guys, naka-formal po kami rito. Yes, kita naman, ha? Finals na kasi. Finals na kasi. Semi-formal lang pala. Semi-formal lang. Semi-formal lang. Pag ganyan nga rin dapat yung boxer ko pasok kasi naligo ako kanina. Yun. So, maiksi yung boxer na nasuot ko. Hindi natin pwede. Sa lahat na nanonood sa atin dyan, ito na, meron tayong drop kagad dito. Again, sa mga tropa natin, nanonood sa Facebook. Like na kayo dyan. Kaya nga. Subscribe naman kayo sa ating YouTube channel and then sa Twitch din. Follow nyo na kami lahat dyan. Wala naman pong bayad dyan, ha? Maraming salamat, guys. Subscribe din. And yung wager natin, guys, up na rin yan. Pwede na kayo mag-start ng wager. Feeling ko kailangan ko nang i-announce eh. Yung ano, yung awaw? Hindi ha. Huwag mo nang awaw. Wala ba yun? Wala na eh. Bukas, di ba? Ito yung tapos ng WXC points natin eh. Yes. Yung bukas talaga eh, kasi 31. Tapos reset na siya. Bukas, magkakaroon tayo ng Sugalan Nights. Ganun? Itataya nila yung mga puntos-puntos na yan. Yung mga dating ginagawa ni Kuya Nick nung sa Twitch, yung tao ibon, tapos mag-flip siya ng coin, tao ibon, ganun. Kumbaga may mga chance pang humabol, yung mga may puntos pa talaga. And yung mga nasa top natin is pwede rin maubos, depende. Pwede mo lang i-hold kung sobrang taas na ng puntos mo. So, depende sa'yo yan. Ha? Pero again, may chance pa makahabol yung mga tropa natin naman na gustong magkapuntos yan. Ihabol nyo na ngayon yung ngayong gabi pa lang, ihabol nyo na para boss ready na. Na-i-announce na ni Aloy. Bukas din po, i-announce ni Kuya Nick lahat kung ano bang pa-premyo natin sa YouTube and Twitch. Yung many more. Yung many more. Yung many more, okay. Siya na po bahala mag-decide dyan, guys. Basta po tayo ay pinakita na namin sa inyo kung ano yung mga pa-premyo na iba, ha? Yes. Pero ito na nga, guys. Okay, nagbago na. Nagbago na ang lahat, no? Iba na yung pacing eh, no? Hindi, ang kulit din kasi nila eh. Puro naga rin kasi itong Liquid kanina pa eh. Kaya, dark run nga natin. Pero gusto ko yung ginawa nilang ban na to, ha. Tinanggal na nila yung Enchantress din. Binan nila yung Enchantress, tinanggal na rin dito yung, tawag dito, yung... Snapfire.
And in-opening pick sila ng Darkseer, okay? Okay. And IO-less sila. So, hindi sila takot ngayon sa Faces Boy, feeling ko. Pag IO-less sila, okay lang yan. Hindi mo na may Faces Boy dyan eh. Talagang yung concept, it's either ititv mo yan or ito-draw mo eh. Ayun, nakita natin, maraming talon, successful sila. Successful sila sa ganung ginagawa. Defeating itong IO-less, no? Using yung Terror Blade, diba? Yung Terror Blade din naman, isa sa mga best hero ni Yatorogad yan. Yun! Ilang games na rin yung napapanood ko na laging ang last naman ng TV noon eh. Pero operation, okay! Ito talaga yung pangsagot nila, no? Pag nag-IO-less. Itong Team Liquid. Kasi kanina, ito rin yun eh. Aggressive na route kasi lagi din yung gusto nitong Team Spirit. Kaya parang, yung AA naman talagang natural pang counter mo rin naman yun sa IO-less. Marami lang din hindi nagte-take niyan dahil nga feeling nila, mahina kasi sa lane. Ayun nga eh. Hindi siya ganun ka-stable lalo na sa mga 6 minutes onward na pangyayari. Ayun nga eh, katulad ng game number 1 natin, talaga namang naramdaman natin doon na mahina talaga siya sa lane. Kaya sobra-sobra yung farm nung Naga Siren, and nahirapan din talaga si Yatorgad, no? Kaya nga. Pero ito na yung mga bans ng Team Spirit, so maganda yung ban nila rito. Yung Faces Boy, tinanggal na nila. Okay, Faces Boy sa Team Liquid. Sa Team Spirit naman, nagtanggal sila dito nitong Templar Assassin kanina. Kanina kasi grabe rin talaga yung micro nung lineup eh. Talagang kahit ikaw nung game 1, di ba? Early blink dagger, no? Early blink dagger sa may shard, no? Guys, paayos ako dyan, ha? Naglalag tayo. Umiikot na naman kanina tayo. ba naglalag ba ang natin? Ang stream natin? 2? Hindi ko napansin. Naku, naglalag na pala. Hindi pa inaayos natin na dyan. Tayo kasing Parlay Magic na naman Chess yan. dyan, eh. Parlay to naman yan. Hindi, Magic Chess. Magic Chess na. No? Active na eh. Magic Chess yung mga tropa natin dyan, eh. Ito na. Ano ba mga baban pa rito ng Team Spirit? Sila kasi yung first pick eh. So, kailangan magtanggal sila ng it's either ipang counter kay Darkseer or siguro iba nila yung counter dun sa plano nilang i-pick sa 16-17. Mga ganun yung possibility. Kaya minsan mahirap din sabihin agad kung ano ba yung kailangan iba ng first pick eh. So, nagpan sila dito ng Mars? Oo. Okay. Usually naman, marirealize mo kung Naga yung... to? Usually, marirealize mo kung ano yung kailangang iban, lalo na kung nakikita mo kung ano yung 8-pick eh. Pero pag nag-8-pick ka ng operation, ano ba kailangan mo iban? Pag yung operation lang naman yung 8-pick mo, di ba parang wala eh. So, ito naman natin kung ano yung ibaban dito ng Team Liquid. Terror Blade, pwede na lang iban. Pwede. Naga Siren, maybe pwede. Pwede rin naman kasi parang kung okay, gets ko naman na kaya counter naman nila Shark yan. No? Kaso kung may operation kasi parang pwede ka mapunit eh. Dahil hindi gagana yung Bloodstone mo, hindi ka rin magbe-benefit sa heal nung Ayo. So parang basta ma-Ice Blast ka, nandun yung capability na mawawawi kayo eh. And ito, nagban sila dito ng Ember Spirit. So, okay, isa sa mga mid laner kahapon ni Mikoto din, di ba? Nasampulan din kasi nasampulan sila. Kaya naman ng yung gaming yung nasampulan. I mean, kaya naman nung Ember. Itong si Keeper of the Light, si Lesharak sa may middle lane and Team Spirit. Ano pa ang ibaba nila dito? Kung napunta na sila sa magbaban sila ng Mars, siguro magbabada rin sila ng additional offlane heroes pa. Tidehunter. Mga Underlord. Okay. Pero Sven? Okay. O sabagay, Darkseer na rin eh. Darkseer na rin sila eh. Mas pinili na lang nila yung route na to. Pero hindi ba parang feeling ko kung dahil din sabi na nila na ban yung Sven pati TA, baka sa mga anti-mage mapunta to. Parang dati ganun yung concept ng ban eh. Pero parang ngayon mahirap kasi na gamitin din yung AM eh. Mahirap na rin siya ilin dahil nga parang ang laki-laki na nung map. Then madali naman siyang hulihin dahil pwede kasi magtulungan yung tatlong core eh. Pero kung may Ayo naman, may Ayong isa lang, pwede ka mag-AM eh. Kanina nakita natin AM offlane for Talon, kung saan talagang nagulpi sila, no? Yun lang. May Medusa, isang dire-diretso lang. Nagawa pa rin yung timing. Wala, mahirap talaga yun eh. Tatlong item lang na Medusa, alam mo na yun na yung kahihinatnan nun eh. Basta mabuo kasi yung trifecta, yung Manta Butterfly plus 1 eh. Kahit Skadi or Data, laging nakatapos ng game eh. And ito tinan natin, ano ba ang ibaban pa dito ng Team Liquid? Kailangan ba nila magba ng Ranger ni Larl or yun nga, yung Terror Blade? Or Storm? Do you think sa Storm? Okay lang din naman, sa totoo lang, okay lang din yung Storm. And parang feeling ko, base sa hero pool din kasi ni Larl, hindi siya ganun kabatak mag-Storm eh. Okay, nag-i-Storm siya, naglalaro siya, pero most of the time parang hindi yun yung sobrang effective na hero niya para manalo ng manalo tong Team Spirit. Parang nakikita ko pa, mas nag-ano pa siya, no? Queen of Pain, no? Oo, Queen of Pain Wind Ranger. Yun nga yung nakikita ko sa kanya eh.
Queen of Pain. Pero binala nga si Terrorblade. Hindi na nila pinahirapan yung kanilang sarili dito. So, ito, Team Liquid, na natin isa pang support ng pipick nito. Isa pang support. Pospor. Parang ata maganda umagaw rin sila ng melee. It's either Spirit Breaker, ng Clockwork o Spirit Breaker or Tiny. Naka-open naman lahat eh. Kita ko naman na parang possible may pwedeng isama kay Darkseer dito. Pero parang hindi nyo kailangan nyo eh. Lalo na kung may ayo naman kayo. Dati naalala ko nga sobrang OP rin talaga nung Spirit Breaker na may ayo eh. Di ba? Yung tinether din yung Spirit Breaker. So parang dalawa silang nakaka-rotate. Pero wala pa naman gumagawa rin ngayon masyado. So let's see kung matutuloy ngayon. Siyempre kapag ganitong finals na, ito na yung kailangan maglabas ka na rin ng ibang idea eh. Hindi na pwedeng maulit eh. Uy, napapakapay na. Tiny, okay, for Team Liquid. Ito na nga, isa sa mga post-4 na melee. Kinuha nila rito. So, Team Spirit, pwede sila rito at least mga Clockwork, Spirit Breaker. Spirit Breaker, yun nga. Yan yung mga nakikita kong open eh. Or kung ayaw naman nila ng mga ganon, casual range lang, pwede. Mga Rubik lang din kayo. Rubik, Mirana. Rubik, Mirana. And feeling ko kaya rin inagaw ng Liquid tong Tiny kasi ang dami mong pwedeng gawin eh. Ang dami mong pwedeng i-pick pa na off-lane, na open. Parang, syempre kung magre-reveal ng carry dito yung Team Spirit, ang daming open na off-lane, like Enigma, Visage, na pwede mong tandem dun sa Tiny. Totoo. And let's see, ito Team Spirit, paisip sila dito. Oh, mamaya ka na sa magsalita, sabi, Mira. Tinataas yung kamay niya. Okay. Oh, yan na. Ayaw yata ni Mira yung ayaw yata ni Mira yung sinasuggest na hero. Oo. Okay, Windranger daw kagad. Pwedeng Windranger na yan. Pwedeng para open na yan eh. Open pick na Windranger or Pospor or mid, no? Pero kasi base sa base sa stats nila, parang every time pinipick nila tong Windranger ngayon is mid na eh. Mid talaga. Oo. Okay din naman pag inisip mo kasi once na may startingan ka nga nung shackle shot, so may Ice Blast, eh, nandun na yun eh. Pwedeng nandun na yung damage muna agad. Ito na, tingnan natin kung ano ang port pick dito ng Team Spirit. Kailangan na ba nilang kumuha dito ng isa pang support or core na? Tuskar lang. Okay. Okay, so, Tuskar. Ito yung gusto nila i-tandem sa may Darkseer, no? Hindi na yata nagtataskar mid, di ba? Hindi na. Kinalimutan na ng pagkakataon niya, no? Sa Pospor yan. Hindi na rin kasi ganun kalayo yung range nga nung shard, kaya parang doon natigil yung pagmimid niya. Unlike dati na, andali kasing ikasa nung shard, imamax mo nga naman yung shard, pati yung snowball sa mid. Sabay may connection ka na eh. Ngayon, kahit din yung Walrus Punch kasi pinahina rin kasi yung critical niyan eh. Kaya doon na na-stop talaga na nerf talaga yan. Yung mid na to stop. So baka ma-buff naman yan before TI, no? Malapit naman na yan, guys. Kaya nga. And again, shoutout sa mga tropa nating nanonood dyan. After this Riyadh Masters, medyo mahaba-haba yung pahingin natin. At least meron tayong 2 weeks, no? 2 weeks. No, walang Dota. 15 to 16 days nga ata, parang ganun. Ang balik na natin nun, regional qualifiers na po ng the international. Ay, shoutout pala dito kay Jom, nagbigay dito ng ng $3. Thank you for the roses. Smells so good. Dapat-donate yan, tama lang yan. Yan. Thank you. Pero surprisingly, ngayon ko na lang ulit nakita si Tuskar na nasasamahan nga ng mga Darkseer na yan. Nung nakaraan, medyo nakikita ko pa, sinasamahan ng Enigma or Visage. Pero itong Darkseer, ngayon ko lang siya ulit nakita. Ito, Kimo, nag-Bloodseeker, itong Team Liquid. Natural counter against Darkseer. Maganda rin siya against Windranger. Diba? Alam mo naman yung Windranger, tamakbo eh. At saka maganda yan kasi kahit pa paano naging balance yung carry nila eh. Isipin mo, Bloodseeker nga naman yung makakatapat mo sa carry lane as Tuskar, Darkseer. Automatic mabubuhay yan eh. So, ito, Enigma nga ban. Baba na rin yung Visage niyan. Idamay nyo na si Visage niyan. Pwedeng Visage, pwedeng brood din eh. Oo nga, no? Open yung brood, no? Parang medyo matataranta kayo pag nag-brood yan eh. Ano naman kaya? Yung Tide Hunter, mga ganun lang. Hindi nila kailangan din magbanon kasi yung apa ult naman din kasi, di ba? Hindi naman natatanggal ng Kraken siya. Ay, nagbigay na naman. Waskin mo.
Baski mo, ako to, nagyaya sa'yo mag-do yung CCC. Oy, shoutout sa'yo, grabe ka naman. Oo nga pala, inabangan niya ako. Kanina mini-message niya ako kasi sa Steam. Tapos, abangan namin yung cast nyo. Kanina pa kami naiinip na hinihintay namin kayo ni Boss Alo. Ayun, so, shoutout sa'yo dyan. Thank you, ha. GG, may police! Shoutout sa mga nanonood sa atin, lalo na ngayon, ha. Madaling araw na, 1:30 na dito sa Pilipinas, guys. So talagang, in-expect ko nga, mag-game 5 tolo eh. So ready ka na bang mag-6 a.m. Oo rin eh, mali nga na pinauna natin si Jules. Oo. Alam ko na, dapat tayo na nauna para si Jules ang napuyat dito. Shoutout pala kay Christian, subuilit dito. Yan, tropang Mirpor. Yan. Eto na, tok, sabi ni Clarky Cebalos. Shoutout sa inyo dyan, guys. Pero inopen nila yung Visage Alo, ah. Oo nga, pwedeng Visage ang Team Liquid dito. Ano ba mga offlane ni Zai? Yung Brood niya, pwede rin. Yung Brood pwede din. Kasi parang binan mo na rin yung BM eh. Iniisip mo na yung concept na ayaw nitong magkaroon ng Suna offlane, di ba? And kahit pa paano naman, sapat naman ata yung initiation nila, yung parang pag-start nila ng team fight. Halimbawa, may ma-rapture, pwedeng relocatean ka na. Pag may na-avalanche toss din, ganoon din naman, pwedeng mag-relocate na nga itong Iolash Rock. Pero tingnan nga natin kung ano ang gusto dito. Total, Team Spirit naman yung unang magpipick. Kahit pa paano, may chance pang ma-counter nga. Pwede. Ano mga carry pa natitira? Naga? Para Poryataro, it's either Naga or ano lang eh. Morph lang yun eh, isip ko eh. Na pwedeng kahit pa paano i-outscale mo itong mga Grabe naman, nilabas na ang Troll Warlord na creeps na merong rampage. Sabi ng iba. Okay, pero may isa akong game na napanood na gumana yung Troll Warlord. Aster. Si Monet. Oo, nakita ko rin yun. Kasi parang nung last Complinex yung ano nila, yung Dota buff nila, napansin ko yung Troll Warlord. Sila lang yung napansin ko nag-Troll Warlord doon na nanalo. So, isipin mo Troll Warlord. Ayan nga, Visage. Visage na nga lang. Tama yung sinabi mo nga, Kimo. Visage nga. Hindi kasi parang siya na lang din yung isasama mo na okay sa lane para kay Tiny. Yung Tiny naman kasi sa offlane, parang pag iniisip mo kung anong kailangan gawin ng 4, it's either maging aggressive yan kung may makasama ang Darkseer or maging defensive ka na may kailangan kang i-protect ng mga Visage, Enigma, di ba? Parang doon pumapasok yan eh. Ito, sobrang daming hero talaga ni Yatoro, no? Kaya nga. Kung ano-ano mga pinagpipik niyan. Last TI nga, kung natatandaan natin, yung nag-champion sila dun. Parang 16 heroes yata yung ginamit sa buong tournament eh. Heist! Batak mag-carry talaga eh. Kanino ka dito kayo mo? Sa Liquid or Team Spirit? Parang mas gusto ko kasi yung lineup nung Liquid. Dahil gets ko naman sobrang ready lang nung lineup nila para dun sa lineup ng Team Spirit. Siyempre, kahit pa paano, nag-troll kasi yung Spirit eh, na, which is hindi ko naman din, hindi ko rin alam kung gaano talaga yung full potential. Mayroon din sabihin na, baka mamaya, sobrang lakas pala nito. Para dito sa lineup na to. Kaya medyo confused ako about dun sa lineup pa nung Team Spirit. Mamaya, check natin dito kung ilan % yung win rate ng Troll Warlord. Yeah. So, Liquid, sige mo. Ako, nakabet ako sa Liquid eh. Pero, parang gusto ko maniwala sa Troll Warlord. Troll Warlord eh. Parang gusto ko maniwala sa Troll Warlord, no? Ewan ko, Team Spirit yata ako dito, guys. Kahit matalo na yung minus 1.5 ko. Wala eh. Ang maganda naman kasi kay Troll, kahit pa paano, yun, stable na carry yan talaga sa lane. Kahit pa paano, kahit anong makalane na offlane yan, mga Underlord, Beastmaster yan, Visage, kaya naman yung lane yan eh, na makakapag-farm. Ayan na nga, shoutout again sa lahat na nanonood sa atin dyan. Dropang Facebook, YouTube, pati na rin sa Twitch. Again, marami-raming hindi nakapalo sa atin dyan, pati subscribe ha. Oy, huwag niyo palang kalimutan yan dahil sayang yung mga points niyo kung hindi niyo pa nagagawa yung mga yan. Again, ang mananalo lang dito guys, yung mga nakasubscribe din po no sa ating channel. Once na top 1 pala kayo, wait lang. Sure. This work obviously how it works. It did work. And the troll. This is not a super popular hero. What makes this a good troll game? Honestly, I don't think it's the best troll game, but a lot of carry was banned and we need to pick blind, so it's like more secure lane. Make sure you don't lose lane, and if his goes if he finds his farm, I think he's pretty okay with game. Okay, well, we'll see if the troll works out in this series with Cap in Avery.
Thank you! Thank you, thank you, thank Thank you. you, Jenkins. Pero grabe nga kasi yun eh. Blind pick nga rin naman kasi yun talaga yung Troll Warlord. Hindi ko yun nga, sinasabi ko sa'yo na... Maka-counter kahit anong hero yun eh. Kung pipik ka nga ng parang normal na malakas sa lane, di ba? Kahit ano nga makatapat niya, ready siyang makatapat yung mga ganun, mga bisag. Ito malakas to. Yung Troll Warlord, mag-lane. Actually, lane nga lang pinapanalo niya sa nung mga nakakaraan eh. Hindi, tsaka kahit pa paano, may concept siya dun sa katandem niya eh. Siyempre, Ancient Apparition, cold feed ka, sabay may slow ka nung axe ni Troll, di ba? Kahit pa paano, may connect eh. So, ito guys, tingnan natin. Uy, pero may sentry wars. Okay, natanggal dito ni Larl. Kaagad, ha? Mabilis din siya nakapag-reward. So, okay, meron pa rin vision dito itong Liquid sa may middle lane. Parehas naman nata sila eh. Dahil nakikita ko yung wards din na isa dito ng Spirit. Nasa baba, ayun, malapit sa may big camp nila. Naharangan lang. Pero parang yung mid lane yata ng wards ang natanggal. Ang natanggal ni Leshrac. So, medyo may advantage doon itong si si Nisha kung sakasakaling ganun nga ang nangyari. Kasi isa na lang, pula na lang eh. Tapos may sentry wards wards ng Liquid kasi so, hindi inaabot, no? Hindi inaabot ng sentry wards. Uy, pero piniping nung orange na dito daw. Akala siguro rin nila, nandun yung wards. Siguro sentry lang yung na-reward nito ni Larl. Kasi pag inisip mo, may tig 1-0 sila ni Leshrac eh. Sentry wards lang, yung kay Larl dito. And ito tinang natin. Bakbakan sa may gitna, Wind Ranger burst dito sa may Leshrac. Sino ba lamang dito? Match lang yun. Parang gusto mo lang din naman makapag-farm as Leshrac against Wind Ranger. Mas aggressive nga lang yung Wind Ranger. May Wind Run to eh. Diba? Parang kung gusto mo may pagharasan naman, may pagharasan. Mas lamang ka naman talaga. Pero for Leshrac naman, mamaya naman, parang mga level 3, ang sakit din talaga ng lightning. Ang gusto ko lang dito, kasi itong Wind Ranger ni Larl, ang galing nito gumamit nitong power shot eh. Yung parang ang bilis niya talagang nakakasalagi. Ito yun eh, yung medyo maraming highlights na Wind Ranger eh. So, ito yung hindi na minsan minamax yung level 2 lang yung power shot. I mean, yung duration nung kasa. Kinakancel niya agad. Okay, pero di sa may top lane, Mira naman nga sa kanyang Tuskar. Ngayon na lang ulit lumabas itong Pospor Tuskar. Parang sinabi rito, hindi ako marunong mag-speed breaker Parang ayaw nila speed breaker, no? Kasi yun naman yung mga or kaya clockwork. Kaya nga. Pero napataskar sila eh. Pero ang ganda ata nung nangyari dito dahil pwede niya ata nga makat yun. Mapul yung creep. Mapul, hindi nakablock, no? Kaya nga, kasi yung sentry ni Ren nakatago dun sa may likod ng punuan, sa may small camp. So, na-reward niya rin yung sentry ni Ayo. Sumakto. And on the bottom lane naman, ito nga, Yatoro God. Maganda naman yung kanyang last hit. Pero sa may gitna, lamang na lamang din talaga yung Leshrac dun sa may Wind Ranger. Pero ito, Boxy versus dito kay Ancient Apparition. Sinasabi natin, medyo mahina itong Ancient Apparition mag-lane. Kaya nilagyan din siguro talaga nila ng pinalakas nila ng carry. Na carry na okay lang mag-lane. Ini-imagine ko parang level 1 kung maganda yung concept na gusto nyong gawin. Once na may dalawa kayong grenade sa lane, parang kadali pumatay dahil sa troll din. Auto-call pit din yun pero ito, nagkalura na ng creep pero pulado sila dito. Ito naman yung advantage talaga ng isang Bloodseeker, Kita mo naman si Ayo, tiniteter, pati overcharge pa yung creeps, nangaharas talaga. Pati yung creeps talaga eh. Pero nandiyan naman nakat naman na nila yan. Collapse, I think. Pinapatunayan din nila na okay. Sama nyo naman ako sa mga usapan about sa best of laner ngayon. Kasi parang nagbabalik yung yung lakas niya no? Yung charisma. Yung charisma Yung charisma nandun Okay na, wala man. Pinahina nyo man ng sobra yung Magnus ko. Magnus niya. Kaya ko naman laruin din halos lahat ng offlane. Siguro nga, hindi lang talaga siya naka-adjust doon sa mga, ang meta is for, team fight item, ngayon, ito, aggressive nakapag-adjust na naman. Nakapag-adjust na. May konti siyang ganyan. So, makikita natin lahat po iyan, Again, shoutout sa mga tropa nating nanonood. Anong oras na naman na? Tayo na naman magkakasama dito. Iatid namin sa inyo ang Grand Finals ng Riyadh Masters. Wind Ranger, nabubugbog siya dito. Kalahati, Kalahati nga. And anin pa yung deny dito nitong si Leshrac. Pero may tinatry yata silang go dito. Dinudge lang. Dinudge lang yung Blood Ride. Yung Blood Ride dito nito si Mickey. And ito na yung overpower dito nito si Insenia. Overcharge, I mean. Pero Yatoro, medyo safe naman siya. Meron din siyang Healing Lotus. Si Stick pati yung Purifier. Meron din siya salve dyan, pero okay, Mickey. Mabilis ang kanyang movement speed.
talagang makapangharas ka sa ayon yan. Isipin mo kung 400 yung move speed ni Bloodseeker dito, isipin mo ganun ka rin. Ganun ka din, oo. Habang 2 mili pa yung kalaban nyo. So talaga makakapag posisyon ka na maayos dyan. Meanwhile, on the bottom lane naman, may push ka. Pwede siya ma-toss back, ha? Op. Kapalit siya ata nilagyan ni Boxy, no? Tsaka kinancel niya lang din yung salve doon dahil nakikita niyang nag-healing salve na yung Troll Warlord. Uy, pero malulur to. Malulur. And mukhang kailangan nila tong tirahin. Pero sa may top lane, delikado si Bloodseeker, ha? Delikado rito. Mukhang mamamatay yata siya dyan. And first blood. Makakukuha rito ni Insania. Muntikan lang mapatay itong IO, guys. Mabilis ang movement speed niyan. Dahil dito kay Bloodseeker. Yung first blood natin na yan. PM lang kayo sa Kuya Nick Pigs, guys, para makasali kayo sa ating group chat. Ngayon na, mag-PM na kagad kayo ngayon, ha? Ang daya rin kasi ng move speed ng first talaga. Parang kahit namatay na yung pulado, nandun pa yung effect. Halos mga 4 or 5 sec atang nag-i-stay pa. Saka eventually, yung mga buhay-buhay din sa ibang lanes, ganun din eh. Mag-a-adapt yan eh. Para bumili siya itong Troll Warlord. Bloodseeker. Yung Troll Warlord naman dito, okay lang. Sabi nga natin, pinalakas na nila yung lane naman kahit pa paano. So, hindi ganun kabuli ang lane dito, no? Pero naano siya, ha? Tinornado siya ng creeps. Medyo pabor din talaga yung mga creeps neutral din sa Liquid. Nakakarampa eh. Gumanda naman din talaga nung parang nagka-visage na nga yung concept ng lineup nitong Liquid. Pero parang iniisip ko mamaya, ang hirap atang maging arrogant dito sa lineup din ng Team Spirit. Siyempre may operation eh. Kahit Bloodseeker, kahit paano babalik yung buhay mo, halimbawang makapatay ka man. Kung tinama ka ng Ice Blast, di ba? Tama ka ng Ice Blast, no? Kahit yung, siyempre itong Leshrac din. Maybe aasa ka na yung IO at least maganda yung posisyon. Tapos ma-relocate lang. Ma-relocate ka or makapag-heal pa rin ba yun pag galing sa iba? Pag galing yata sa iba, hindi pa rin. Lahat ng healing factor, wala. Basta tinamahan ka ng Ice Blast. So talagang yun lang yung isipin mo. Kailangan galingan dito yung Insania, no? And eto, mukhang 6 minutes run, nagkakaroon tayo ng contest. Nandito si Tiny rin, ha? Pero Pinocus Fire na to. Pinocus Fire, pero nandiyan si Boxy, guys. Uy, ang ganda naman ng dalawang standard tinamaan dito. Si Lal, pati si Mira. Yung dalawa yung mamatay sa side ng Team Spirit. What a play para dito sa Liquid. Lamang sila doon eh. Siyempre nandito rin yung ward nila kung napansin mo before, before magkalabasan pa yung run eh. May ward sila dito so kitang-kita rin nila. Ito na, kukuha pa ng stock ito ngayon si Nisha. Nakakuha ng mga kills, nakakuha pa ng stocks. Ang sarap-sarap. Pati yung Ayo talaga dyan magbe-benefit. Alam mo naman, ito yung sobrang soft-lock na moment. Kita mo, kahit yung mga pumuputok-putok na extra gold na pupunta kay Ayo yan. Ang sarap nung farm dyan. Extra levels. 7 minutes, tingnan natin. Yung mga wisdom rune. Inaabangan din niya ng both teams. Vanguard naman na to si Collab. So kahit pa paano medyo okay na siya dyan. Okay na yan. At as long na magdalawang Iron Shell lang din siya dyan, medyo mahihirapan pa nga yung Bloodseeker dyan mag-lane eh. Pero nakapag-stack din si Boxy dito. Okay, sulit na sulit. Lahat ng rotation ng mga support ha. Zai, ang dumampot. Medyo nahihirapan daw siya, yung level kasi niya. nakapag-pag yung AA, ano ata yung plano niya doon ha. Medyo sneaky yun ha. Sneaky sana. Mauna naman talaga sana siya sa Tiny Alo eh. Ang problema, nauna yung visage sa kanya. Kaya dinampot na lang din ito si Zai. Kaagad, no? Pero ito, Insania. Okay, naka-dewards na siya doon. Sa wakas daw. Kanina pa yata yung Sentry Wards na yun eh. Kanina pa yun. So, Migay naman ng mga item choice dito na itong Bloodseeker. Automatic yan, Maelstrom BKB yan. Talagang pag nakikita mo tong lineup ng Team Spirit na to, gusto mo rin magka-BKB agad eh. Masyadong maraming spell eh, pero meanwhile, Visage na huli, Ayan na nga, cold feet na tama sa kanya. And Zai going down sa may bottom lane. May push ka. Yung makakuha ng kill na yon. And mukhang madedelay talaga yung kanyang level 6, no? Once naman na may level 6 siya, at least may threat naman na. Ang nagagandahan lang ako dito kasi mama iniisip ko kahit pa paano itong lineup ng Team Spirit na to, puro pang buff din naman sa troll eh. Siyempre merong ka-Darkseer na kakampi. Pag na-shield ka rin, malakas yung melee na troll, di ba? Yung search pa, isa rin yun. Kasi parang kapag nakapag-battle trans, dapat makait mo lang ng konti eh. Pero kung masisearch mo yun habang nakatrans. Yun din ang problema eh. Wala sila talagang rito eh, pang burst dun sa may Troll Warlord. For sure, makakapag-ulti. Tsaka may pang-save din eh. Mamaya may pang-save din, may Tuskar din. May Tuskar din, may Snowball din nga din. Siyempre alam naman natin yung Dota, parang
kung yung normal na calculation, mamamatayan. Pero yung ibang aspect kasi, like, may magkaka-pipe, may magkakaroon ng grip. So, nagkakatalo yan eh. Pwedeng ma-save pa, di ba? Talagang marami-raming mangyayari dito sa game natin. And ito, again, mukhang magkakaroon ng smoke dito. Itong Liquid. Papunta sila sa may top lane. Collapse medyo nakaramdam. Yung kanya posisyon dito, napakaingat. Ready siya. Alam niya na parang nawawala yung Iolish. Kaso nagpakita pa rin yata siya rito. And Snowball ginamit dito. Oh my God. Delikado si Collapse. Na-rapture na siya mga sir. Pero focus pair din naman si Mike sa likod. Ay, dumating na rin pala. Ito si Larl. Pero mukhang delikado yata si Mira dito. Ice Blast. Kumonekta lang dito kay Nisha. Pero patay. Ito si Collapse. Pati Mira. And Larl. Oy, hindi tumama yung kanya power shot dito. Naipit ata siya dito. And si Mike, pinapospire niya pero mamamatay yata si Mike rito. Hindi, nabuhay pa. Tumama pa yung stun dito si Anisha. Operation nandito na, parang hindi na atain na para dumiretso pa. Okay, iisi na lang muna yung Liquid. Pero mukhang gustong bumalik pa dito ni Larl. Yun nga lang, nai-creep block siya dito. And nasaan ba yung kanyang kakampi? Papunta pa lang. And nag-relocate out na kagad. Okay, nakaabang dito yung Spirit. Naiispatan nila dito na nag-relocate na yung IO. Pero palaban din yung Liquid dito. Apat pa sila dito kung sakaling ibabalik nga si Leshrac. Binalik nga yung Leshrac, guys. So, parang napunta dito yung atake ng both teams din, no? Dahil nga naman, kung parang sa baba pupunta yung Leshrac, mas obvious eh. Tsaka nandito na rin talaga yung focus ng vision nila sa may top side. Pero to, mukhang sabi ni Lord, bahala na nga kayo dyan. Wala, di naman ako namatay, di rin ako nakakuha ng kill. Pa-farm na lang ako. Pa-farm na lang ako. Medyo talaga namang siya yung gap na gap dito sa laro natin, alo eh. Makikita natin yung network niya, mas mayaman pa si Zai na medyo talaga nahirapan na sa may bottom lane. Namatay pa yun, namatay. Mas hirap pa pala siya doon, no? Namatay pa yun, ha? Kasi sabagay, namatay din kasi siya doon sa may exchange ng rune, no? Parang yun yung kanina eh. Doon ka talaga malulugi eh. Delikado pa siya rito, buti meron siyang illusion rune. Makakawala. Oh, dito mama yung shackle shot doon. Pero delikado yun, muntika na siya doon. Hindi na siya pwedeng humarap-harap ng ganon. Wala na siyang illusion rune ngayon na pwede sanang magawa niya yun, no? Ito na yung mga alaga ni Zai. Ito naman na malakas na yung timing ng Liquid kahit papano. Kasi kung atake sila kasama si Visage, gets ko naman na okay, may Ice Blast to. May Ice Blast na rin ready. Pero enough na ba yung damage nyo para lumaban? Wala pa rin level masyado yung Darkseer. Dito talaga yung masarap sa Iolish na kalo eh. Ayan, kumukuha na naman. Kita naman sila. Actually, kita naman sila. May words ditong maganda yung Team Spirit. Parang nag-aabang lang sila. Ano ba yung naabangan nila yung moment? Ito na nga, hindi tumama yung shackle shot dito, mga sir. Pero si Insenia Delegado, siya yung binarurot dito si Lard. Tatamaan. Pero naku po, mukhang magkakaroon yata ng turn kill dahil si Lard Delegado rito. Ito yung... Naku, makakancel yung bats? Makakancel nga, nasunog pa siya doon. Troll Warlord, naipit ata to. Yung Troll Warlord dito, mara-rapture, wala pa siyang ultimate. And mukhang mamamatay si Yatoro God. Nagkamali sila ng pinasok na lungga. Nag-umpisa yun sa maling shackle shot na itong si Larl. Hindi tumama, kaya hindi rin tumama yung Ice Blast. Parang feeling ko enough naman para pumatay sila ng isang Leshrac eh. Kung tatama yung Ice Blast pati shackle shot, no? Kaso mas na-reset pa lalo. And bigla sila talagang sobrang naluging-lugi sila doon, alo. Mira, okay. Totos back. Ay, mali. Crips lang. Binato na lang na puno, nakasar. Masakit din kasi yun, nakadidi rin yung puno. Well tried. Pero Zai, binabala kang masama dito. Spotted pa yung Troll Warlord. Hindi pa. Ay, nawala. Nawalis na pala doon. Hindi nakita ng cameraman natin. Parang feeling ko, hindi rin nila kayang patayin eh. Especially with relocate na, alam naman na nila to eh. Nandito na rin pala ito ngayon sila Shrek. So mukhang titake na sila tier 1 tower dito. Kaya pa ba tumipesa ng Team Spirit, guys? Kailangan din ata nilang magbigay. Basag to. Okay, Troll Warlord going for Battle Fury. For sure. Yan talaga item niya, no? Fury, SNY, BKB. Yung kailangan lang din yung mga front din siya. Kahit pa paano kailangan niya rin talagang magka-BKB dito sa game na to. May tiny Leshrac pa rin, alo eh. Pwede yata skip niya SNY. Ito baka mag-Josh Manta lang to or... Hindi, ano nga, parang tama yung Q niya. Pagka yan lang ng Battle Fury, BKB na agad eh. So, magandang ikot up. Coming from Liquid. Talagang alam nila na may kalaban dito. Lumabas na yung mga bats. Okay, lumabas. Nakita na lang din si Toro. And ito na nga, yung stun. Magko-connecta. Wala pa rin ultimate to mga sir. Mamamatay na naman. Ito si Toro. Isang mabilisan lang ikot. Napakamot kahit hindi makate.
Itong si Dorogad. Eh, napakaganda nga rin talaga nung lighting, no? Pag ikaw yung namatay, nakapula ka, mag-isa dun sa team nyo. Oo, alam kung sino yung namatay doon, no? Kaya nga, yung napitas. So, 4K kalamangan dito ng Team Liquid. Ano pa ba ang magagawa dito ng Team Spirit? Ano yung magiging timing nila rito, Kimo? Kasi parang ito na yata rundown na yata ito ng Liquid eh. Kaya na silang i-rundown ito, especially with this Visage. Aray ko, bes, another kill para din sa may Liquid. Shoutout again sa mga nanonood sa atin dyan. And parang feeling ko, kaya naman nila sana itong palagan eh. Pero dahil din talaga sa gap ng network din dito ni Windranger, wala pa silang resources para labanan itong Liquid ngayon. And sabi nga natin, kahit yung Darkseid, hindi naman din ganun pa kataas yung level. Alam mo naman yan, kailangan yan, medyo mataas na yung level din ng vacuum mo kung gusto mo rin talagang tumimfight, di ba? Parang i-easy lang din talaga sa lane yan eh. At least na-push niya na yung tier 1 tower doon sa may top lane. Pero agad itong dalawang teams na to, sanay na sanay ito maging second sa mga tournament natin. Especially itong Liquid ngayong taon. No? Pero last year naman, ng Riyadh Masters din, Team Spirit yung nag-second naman, kalaban na doon, PSG LGD. Yung sa Grand Finals ng, ito rin po yung Riyadh Masters din po yun. Pero sa inahuli? Nako, pinato na lang ulit yung shackle shot dito. Pulit siya dito. Pero mukhang patay naman si Ay, Zay, no? tayo? Dahil kami from Isenya, hindi kita titigilan. Pero yung chuk-chuk, baka mamamatay rin yata muna dito sila Mira. Ay, hindi, pinabilis din. Pero yun nga lang, nandito na ito si Mickey, na-rapture niya ito si Larl. Makakatakbo ba ito? Magkakaroon pa ng trade doon. And okay, snowball, magagamit, papunta rito kay Mickey. Yun nga lang, pinapatagal lang niya ang kanyang buhay, pero mamamatay pa rin ito. And Nisha getting that kill. Dito sila lugi eh. Siyempre, parang sa ngayon, wala pa rin namang item yung troll para sumama sa kanila. Unlike nitong Team Liquid na kahit sino man yung i-go mo sa kanila, mabilis mag-respond yung mga hero nila. May Bloodseeker, ayaw na sila eh. Akala ko ibibigay na nila dito yung Visage eh. Pero ito may setup pa nga yata. May isang bats pa. Pwede pang mag-stun. Ayun na nga. Last the toss back. Pero nag-ultimate muna dito si Miposhka. Pwede lumaban. Nandito na rin ito si Collapse. Tingnan natin Boxy. Binaboxy siya rito. Neto si Yatoro. And Yatoro nakakuha ng kill doon. And may streak nyo na. Killing spree. Kahit pa paano, goods na goods yun para kay Toro. Dahil ikaw din naman yung na-pressure na eh. Simula nung ginang ka sa may babae. Parang feeling ko nga kung hindi nila ginawa yung move na umangat dito, nakipag-farman lang din sila. Hindi, magiging ganito yung resources dito eh. Sobrang sobrang nagbigay sila ng kill doon masyado eh, no? Ito na, may Fury na. Pero 1 minute slower daw yon. Eh, isang beses sa timing, naman eh. Sa timing. Sa timing nung Troll Warlord. So may Atos naman na ito si Larl. Pwede sila na talaga yung maging matapang dito. Makapag-start na rin talaga siya ng maganda ngayon. Kaso ang aga ng BKB dito na itong Bloodseeker. Ayun o, 322 faster than dispatch average. Ang ganda tayaan niya, 322 oh. Hindi kasi nga laging ganyan nabubuo, 1940. Meron nga, may isa pa nga na pala, yung sobrang gap na Bloodseeker, 22 minutes na 22 minutes? Yung Maelstrom BKB. Naku, tagal nun eto may ispatan nila si Collapse. May level na si Collapse. Pwede na silang lumaban. May mechanism na yan. May mechanism nga rin yan. Pero spotted yung wards. The wards na yan. May Porsche o multi. Naghahanap. Papunta pala dito kay Mickey. Okay, hindi nga alam tumama. Yung Ice Blast dito. Delikado pa ngayon itong si Mira. Miss Noble na lang. Papunta kay Boxy. Okay, nanuntok pero mamamatay pa rin siya. Grabe naman yung ibon na ito, nagagank mag-isa. Hindi, sa bagay, wala pa kasi summon si Visage, eh. Ito mo, dyan lang, okay? Ayan, nagkasama na siya na dito. Pero ano yun ang ganda sana kasi may NB yung Windranger. Kung di naman ang Ice Blast, pwede. Oo, yun nga lang, sa ibang lugar pumunta eh. Kaya, wala, hindi tumama eh. Kasi parang papunta rin naman si Tuskar sa kanya eh. Diba, syempre sure ata, mamamatay ka dun kung masashackle ka, sabi masasapa ka pa. Ito guys, ang plano rito ng Team Spirit talaga patagalin to. Lalo na Troll Warlord sila. Troll sila. So talagang kailangan ma-delay nila to. Iniisip ko naman kung talagang dadating ulit tayo dun sa late game. Like katulad kanina na mga 40 to 50 minutes yung mga game. Good si Troll dun Paano rin nila i-stop yung Troll na sobrang daming item dito? Parang hindi ata enough din yung pang-kite nila. Yun nga eh. And hindi lang yung Troll yung magiging problema naman nila eh. Diba? May Windranger din kung kailangan ng right clicks. Accumul, medyo problema rin yan mamaya. Malakas sila dito kung mag-rundown sila ng sobrang early na wala pang BKB. Halos dapat yung Team Spirit.
Pero parang nagiging passive din for Team Liquid. Takot na sila eh. Alam nila na pwede na rin kasi sumama yung Darkseer. Nasample na naman na sila eh. Sumama na one time yung Darkseer eh. And syempre baka mamaya. Baka ito hinintay. Dagger na yung Tiny. Pwede na sila gumalaw ulit ngayon. May mag-initiate na, no? May mag-start na. Kasi kanina talaga, ang hirap mag-start eh. Kung sino man yung mauna, hinahayaan lang nila sila yung kumounter eh. Pero ngayon, pwede na sila mag-start dito with the dagger. Dito kay Boxy, Mira yung pinakamalapit na pwedeng mabiktima rito mga sir. And Toro. Nag-iingat sila. Wala silang makita rin. Solar Crest para dito kay Visage. Meron na rin siyang diyang pipe, drums. Yung kanyang bibilin dito, upgraded na trunkle boots. Kailangan. Sobrang kailangan din talaga nila yung pipe eh. Siyempre, nandun pa rin nga yung impact ng Ice Blast, especially Darkseer. Alam naman natin puro magic damage. So, spotted sila nag-Roshan dito, guys. Tumama na yung Ice Blast, pero si Roshan, hindi nila titikilan to. Mukhang magko-contest yata. Hindi. Wala lang yung TP. So, bukang bibigay na lang nila muna to. Pinapatagal lang nila kahit pa paano. Boses nga rin sa bats yun. Kita mo, yung isa naging stone form, pero dahil may effect pa ng Ice Blast, hindi nag-heal eh. So, ayan na nga, Aegis of the Immortal, kay Nisha muna nila bibigay. And nag-aabang sila dito kung may maging matapang papunta rito sa may Twins Gate. Pwede nilang bigyan. Zai? Ayan na nga. Ay, naku, inalisan! Kaso umalis. Okay, si Boxy na una rito. Pwede sana, no? Yung pag-landing mo, makikita mo si Troll, pati si Darkseer dyan. And si Boxy, nakapag-deep ward pa. Okay, naglagay na ng wards. Makikita pa nila. All about timing talaga ang Dota 2. And ito na nga, yung Avalanche Toss. Ginamit na dito, may Poshka. Mamamatay. Medyo naging kampante na sila kasi tagal talaga naghintay din naman ng Darkseer eh. Pero nag-ano naman sila, nag-attempt naman sila eh. Ang problema, ang tagal eh. So medyo mahirap ha. Pinapakita pa sa atin yung live from Riyadh dito, Oo, marami na papunta ngayon doon, Alam nila, GrandFinals na eh. Kaya nga. Ano yun sa taas na yun? Gamers 8. Ang laki, Oo, ilaw yan, Oo. Ilaw yan, yung pinapakita sa may live from Riyadh. Ayan, mga zero. Uy, ano yun, Mami? Mami return? Galing, What a lighting from them. Paano nila gagawa yun, Ha? Drone daw. Kasi bakit parang langit na yun eh. Oo nga, drone nga, Ayan, yun pala, Grabe naman, may ganun na pala ang teknolohiya doon, Uy! Ayun, sa atin yung drone, Puro vlogger eh. Puro vlogger eh, ba naninilip lang eh. Ayun, grabe yun. Pero makatake na Liquid, nagbabasag na sila ng second tower dito. Nagpasikat lang. From Riyadh, guys. Kita nyo, ganda. Akala ko ilaw ng building eh. Sa Pasay meron yan, sabi Pasay. Meron ba sa Pasay yan? Wala, hindi ko alam eh. Nasa Cavite na kami. Hindi namin nakikita yan eh. Pero malupit. Kaso hindi nyo ba full screen ng Dota? Yan na naman papalabas natin. Oo. Pinupuri na namin kayo, Uy, kumakaway-kaway pa si Idol, Ay, may nahuli na dito, Troll. Naka-rapture to, pero naka-battle trans. Okay, baka naman, pa-full screen naman, Idol, Wala na, hindi na tayo pinag-full screen dito. Namatay ni Kakan si Zai, pero naka-rapture pa rin siya. Kailangan niya mag-ingat dito. Wala na rin siyang BKB, pero lalaban sila dito, mga setinan natin. May Aegis of the Immortal pa ito si Nisha, pero tamaan ba sila? Ay, na-relocate out! Na-relocate out nga! Okay lang, kasi hindi tumama yung Ice Plus dito. Oy, nahina! Sila! Oh my God! Wag mo kasi ipakita yan! At naku, mauubos pa yata yung Liquid dito, mga sir! Ubos ang Liquid! Ay! Nisha, delegado rito! Nisha, umista na lang, pero hindi niya kaya yung 5. And eto na yung Team Spirit, online na, yung kanilang mga heroes. Nagkamali yata yung relocate doon kasi parang wala pa namang Ice Blast and kahit tamaan ng Ice Blast, may Aegis yung Leshrac Ayun nga, problema na wala na nandun na na-relocate out Napalapit pa tuloy sila lahat doon sa point na pwede silang ma-vacuum wall. Ayun nilabas na rito. Yung Dota 2, may drone, yung mga logo. May logo ng Exe. May logo ng Exe doon, Uy, lakas Picture mo, screenshot mo yan. Uy, grabe Deserve na yung screenshot niyan. Grabe naman. Pero again, live po yan from Riyadh. Ay, kaso Wind Ranger, anong ginagawa niya mag-isa dito, Ay, syempre, parang idol niya si Kiyotaka. Yan yung mga Wind Ranger na sumasolo, mga pipitas, mamamatay.
Ay, may first increase ha. Nanalo na. Nabigay na ba yun? Ayan, nabigay na raw. Sure yan. Yung game winner, match pa naman eh. Hindi ba natin ihahabol yan? Pwede, match winner. Kung sino, Liquid or Team Spirit. Pwede na kayo tumaya dyan. 2 minutes lang, guys. 2 minutes. Dire's bottom tower is under attack. Naku, wala. puro Talagang ganun lang yung pinapakita. Baka man idol. Alam na natin eh. Guys, di mo namin kontrolado yan. Pasensya na kayo. Pinamamalaki nila eh. Oh, mahirap. Maganda naman din talaga. Mahirap dyan. Yung may magloko. 8D yung ilagay dyan. Yung mga ganyang drone na yan. Sa atin siguro. Pag Pinoy, sure yan. Ayun na, Pinoy screen na guys. Oh, nahuli na Blood Seeker. Ay, yung Blood Seeker mabuti agad! And ito na nga, suntok power. Nato si Adoro, kaya niya pa mag-isa. Hindi mo kakayanin, pero nagkaroon pa rin ng trade yun. 1 for 1. Carry sa carry. Ice Blast. Bang! Pero yung kakapanalo nyo lang ng team fight, dapat hindi na nangyayari. Ito pa isa pang napipitas yung mga core nyo eh. Namatay si Wind Ranger, tapos kayo naman namatay si... Binalik. Troll Warlord. Binalik ulit guys. Pineflex lang. Oh, kaya nyo ba yan? Sabi niya, hindi pa to TI ha. Valve, Masters pa lang to ha. Makaramdam ka, sabi. Valve, makaramdam ka. Ayan Riyadh Masters. Hey, kita-kita sa may Ayan, open na ulit yung wager natin, guys. Umabol na kayo. Okay, guys, ha? Baka hindi pa kayo makaka-bet yan. 1 minute na lang po. So, ito. 20 seconds, mabubuhay yung troll, pero parang may gusto na silang gawin ngayon dito. Pero nakikita mo nga yung potential, parang yung nangyari na ngayon, 1v5 na yun 1v5 yun. Eh kung may kakampi si troll doon, pwedeng paubos yan. Eh kung may BKB pa. Hindi, ginamit na nga niya yung BKB niya dahil pinatay niya talaga si Bloodseeker. Ginat-gat niya na talaga. Ginat-gat niya na talaga eh. So, Tashkar going for Blink Dagger. Okay, and Leshrak naman dito. Ano ito? Agalims ba yan? Hindi ko alam kung ano yung binili niyan yan. May padating sa kanya eh. Agalims siya. Siguro. Nihilisim. Maganda nga naman ang Wind Ranger. Pati Wind Ranger. Wala namang BKB pa to. Ayun na nga, Agalims nga yan. Perfect nga yan kasi right click din talaga. Maybe on Troll Warlord. Nullifier. Nullifier. A perfect item. Yan na, may pinapakita na naman dito guys. Pinaglalaruan niya ata tayo ng production dito. Nangyayabang lang eh. Netflix nga. Netflix lang eh. Netflix nga. Yung mga ginagawa nila eh. Pero easy Tormentor nga yun and kay Mira pa napunta. So kahit pa paano may dagdag tulong. Yung item na yun para kay Tuskar ha. Biglang yumaman si Tuskar eh. Oh. Ikaw yung pinakamahirap kanina eh. Pinopromote nila yung mga ganyang event. Sana all. Diba? Sana all. Na suportado ng mga hari-hari nila, no? Sana sa atin din, no? Maayos na. Masuportahan naman yung esports sa Pilipinas. Magkaroon na ng event. Heist. Malay nyo, next year may ESL Manila. Ay, nasabi ko agad. Nasabi ko. Nasabi ko. Pero ay, mamamatay mga bats, okay? Ay, ang haba na ng shard na yun, Hindi na nakuha mo kasi sa may libreng shard din sa Tormentor. Okay, guys. Hindi rin naman makadiretso pa basta-basta yung Liquid dito. Ito Ice Blast. Ice Blast. Pagko-connecta dito. Tinamaan pero walang follow up. Pinato na lang kung ano-ano. Wala. Hindi makahabol, guys. Sa bagay, medyo mahirap pa rin talaga yung pang-start din ng Team Spirit eh. No? Dapat talaga manggaling din kay Wind Ranger eh. Siya lang din naman yung pwede mag-initiate. Siyempre yung Tuskar na, okay, gets ko may dagger ka na, pero baka ang gusto mo pang route is mang-save. Or mang-FF. Baka ganun yung gusto niyang gawin. Pero mahirap pa rin mag-high ground eh, no, for Liquid. Mahirap. Doon pa rin yung try to Ice Blast. Wala pa palo eh. Parang, sino pa palo? Yung Leshrak dapat, yung Visage naman eh. Yung Visage pwede naman pumalo eh. Kasi parang pag gumarap ka as Visage, pwede kang abutan. Pati yung bats, ubus yata kaagad to. Yan o, pwede nga ganyan-ganyan lang. Pero makakabasag naman sila. The second tower, easy. And tsaka nagkakahintayan lang din naman ata to ng Roshan, kaya ayaw din magkamali. Netong Team Liquid. Oy, may linkage spear na. Itong si Wind Ranger, so pwedeng hindi na to dali ng Rapture, ha? Grabe naman si Tiny doon. Nagbiter pa ng block pa ng Ancient Twins before umalis, no? Walang yaha din talaga, no? Palong-palo din talaga yung presence of mind, eh. So, ito, merong linkage spear. Yung Wind Ranger dito, second niyang item. Going for BKB, sa pangatlo naman. Okay. Kasi ba, okay din, eh. Kailangan mo rin talaga magka-BKB. Binisip ko sana kung mag-aganim siya or siya na yung mag-nullifier, eh.
Pwede rin kasi yung Wind Ranger na lang yung pwede mag-nullifier naman. para kahit papano yung full item nito is hindi mo maabala. Kasi problema yun talaga niya yung Rapture, kaya napalinkin din siya agad siya eh. Kasi talagang tinatarget din ang Rapture dito eh. Kasi nakita ko naman na naka-SNY yung troll and may mask going for Satanic. Siyempre, after nun gusto mo magka-abysal eh. Yun naman yung lock item talaga ng troll warlord eh. Ito nagiging passive na naman yung game natin. Hindi, yung Roshan nga kasi nagkakatitigan. Kaya nga, and I think... Sa baba naman lalabas ata yung Roshan. Dahil 1 minute pa tayo, nakikita natin to. Itong both teams na to, hindi naman nila alam. Pero ito na, scan dito ng Liquid na nandito sa may bandang gilid na. So nakuha na rin yung ano nila doon, yung Watcher. Okay. And Nisha, mayroon niya siya rito Aghanim Scepter. Pero nakatakot din eh, parang hindi ka rin makadire-diretso eh. Baka mapunit ka rin eh. Gets ko naman yung ginawa ng Aghanim Scepter niya, parang libreng Go Scepter din naman sana yan, parang ganun yung effect. Eh kaso mamahisahan sila dito, nag-give up na yung Team Spirit, gusto na nilang sa baba maghintay. Sa baba na nga yata pupunta ka agad yan. Binibilisan din itong Team Liquid, na sila, nandito na sila. Makakalagay ba ng wards agad? Sa may bandang baba, outpost. Delikado ha, nakakatakot to kung ikaw sa EA. Ayun na nga, dyan naglalagay dyan eh. Lagi, favorite ng Liquid yan. Favorito nila yan, dyan sa may outpost na yan. May abutan ba sila? May makikita pa May sila nagpakita dito? sa may lane, ito si Mickey. Naku, yung kita nila dalawang Pati hero. ito si Boxy, sinapak na agad. Tignan natin mamamatay ba kagad daw, Tiny. May buyback pa yan. Wala siyang buyback mga sir. Meron na, nagkaroon na. Nagkaroon. Oo, pwede na siyang buyback dito. Magkakaroon babakbakan, hindi. Easy lang daw. Magkakita na eh. Pipe na gamit na rito, Zai. Kailangan niya mag-ingat. Pwedeng mawala dito. Hintayin lang parehas na mawala yung mga pipe dito. Ito na nga, yung buyback ngayon. Ito Tiny. Ipit ka nga sa gate talaga. Sa ritaas. Ipit ka dun sa gate, alo. Papasok siya dyan sa may gate. Nako. Alam nila. Up. Kinakancel dito ni Boxy. Gumaganyan-ganyan lang siya. Tutuloy na ba? Tutuloy? Easy lang. Kinakancel lang. Nakakatat din eh, no? Para pag-inisip mo. Papasok ni Yatorian. Pinasok na ni Yatorian. Nakasar na si Yatorian, guys. Nagigil. Kanina ka ba? Tigas pa ulo ba? Pero, oy, lalaban niya yung bigla dito yung Liquid. Alam nila, wala yung Troll Warlord. Pumapasok pa lang. Pag nakancel tayo dito, maganda to. Hindi abot. Hindi umabot. Pero mamamatay na yata sila agad dito. Naiwan ata niya lahat. Naiwan ng mga kakampi. Iwan pati pamilya. Pati siya naiwan na rin. Oh my God. Mag-isa na lang yata siya rito. Hindi, nandiyan pa naman. Ito daw si Asian Operation. Titipin na lang si Toro. Mali ang kanyang ginawa. Nabase siya doon. Ito si Boxy. Nautakan siya. Doon lumalabas yung lata ng maling at yung desisyon eh. Doon lumalabas yun eh. Maling desisyon na pinasok niya yung Tiny doon. Paglabas niya, nakita ko yung movement ng Liquid, dumiretso eh. Kaya, uy, wala kayo rito. GG. Nautakan ka doon, boss. Ayun na, binigyan niya ng tips si Toro. Siguro nag-init din talaga si Toro. Ilang beses na kasi kinakancel din yung Iniisip niya, pag ito, ni-normal ko lang mga dalawa to, pag nanet to, patay to eh. Kaso, merong nung neutral item. Yung Ogre something. Ogre, ano ba tawag doon? Ogre Club ba yun? Ogre Mall ba yun? Parang ganun eh. Oh my God, nautakan pa sila yun dyan. Ogre Totem yun. Pucha. Debated eh, no? Hindi, pag napatay nga naman niya yung Tiny na yung tieback yun. At saka kahit pa paano, yung Troll Warlord kasi nila dito, yun yung tank nila eh. So, nakalimutan lang. Pagka nawala siya sa team fight, diretso talaga to si Lexrock, pati si Bloodseeker. Nautakan siya dun. Kamot ulo talaga. Sabay natipan ka pa, no? Talagang, nga, mali yung ginawa ko dun. Doon mo marirealize yun eh. Oo. Sakit na rin eh, no? Nagkimatapag talaga yung Liquid eh. Gago ko talaga kasi kahit pa paano yung delay eh. Isipin mo kung parang minirror lang talaga siya ni Tiny doon, yung tinos pa siya. Yun, diba? Yun nga, buti nga, nakapasok pa siya eh. Pero at least nung pumasok siya, wala nakakampi. Wala na yung lord doon. Pero badly needed din talaga nga nila yung nullifier dito. Parang feeling ko, as long as wala pa silang nullifier, mahirap pa lumaban. So, ito na yata ang Liquid, guys. 4 minutes on this Aegis of the Immortal. Nullifier on roll. Baka ito yung inaabangan nila kanina. Medyo hindi pwede kumampante rin yung Liquid, ha? May nullifier na. Nullifier na eh. And okay, tignan natin. May Ice Blast, tumama. Ito yung vacuum ball, napakaganda. Dami tinamaan. Sa apat, tumama, mga sir. Eh, dayo, delikado dito. Aegis of the Immortal, nagamit na. Si Migay, pinapanato dito ng Troll Warlord na nag-ultimate. Nagkakasuntukan sila dito kay Cheese. Oh my God, kailangan mo ba kayo dito ng Troll? Pinostop siya. Makakatakbo naman.
Nalipahal gagamitin. Easy lang daw muna, pero Age of the Immortal nagamit na rito para kay Nisha. Pwedeng umisi. Mahirap pakyatin to, alo? Parang feeling ko magkaka-full iteman pa to eh. Ano ka naman naakyat kung parang every time gusto nyo umangat, ginugo ka rin agad dito Team Spirit. May nalipahal din itong Bloodseeker pala, ano? Oo. Parehas lang sila may nalifire dito. Pero okay lang naman yun sa may Team Spirit kasi may snowball ka naman, alo eh. Ganon din naman sa Liquid sa totoo lang kasi nakita naman natin kanina, no, parang mamamatay na yung Bloodseeker rin pero dahil nga rin sa cheese, nahil pa ni Ayo eh. So, ito na, nakismoke na dito yung Liquid. May maabutan ba sila? Ito, pwede makapatos to. Pwede. Ay, nalalipayon to. Yup, sinave. Snowball, makakatakas pa si Larl. Umorstop pa. Ang magiging alay lang yata si Mira pero may ice mo. Oy, wala. Uy, pero nagpa-shackles sa dalawa. Shackles shot, tingnan natin. Si Troll Warlord, pinapanatan sa si BK. Kaso mukhang pabak na yata sila rito. Kung kinukulang sila ng disable, Nullifier will be used by Troll Warlord. Atras lang. Hindi na pwedeng mag-go yung Visage Lashrak doon eh. Matagal din sobrang nakaharang yung Ice Shard ni Tuskar eh. Parang wala naman silang follow-up nung nangyari yun eh. Pero let's see ha, hindi pa naman din tapos tong game na to. Parang tingin ko match na to eh. Match na. Match lang to eh. Match lang. Ang hirap mag-high grounds eh. Talagang magkakaroon tayo ng big fight dito pag nagkahin tayo ng Roshan. Pag nanalo kayo Team Spirit dito, mas madali pa mag-high ground para sa kanila eh. Ikukumpara na sa Liquid eh. Ay, mayaman din naman to si Visage kahit pa paano eh. Hex yata, no? For Visage. Kailangan niyang magka-hex. Shard nga, pwede siya eh. Shard or Aghanims din, pwede rin eh. Hindi naman siya yung bineburst din nung kalaban pa eh. And parang kung mag-Aghanims ka, si AA lang din ata talaga yung matatarget mo. Kung siya yung nakapag-nalipayer dito, yung tipong ikaw yung may Aghanims nalipayer, yun siguro mas okay pa. So, ito tinan natin, Troll Warlord dito going for Satanic after ng kanyang nullifier. Hindi natin ulit yung nullifier. Yung Satanic, naisip niya agad na kailangan na natin ng nullifier dahil may Aghanims na rin sila. Oo. So, BKB next yung item naman dito ng Tuskar. Yatoro nagpapakita sa may gitna, ang layo ng kanyang mga kampi pero ang tapang niya, ano. Sa may bottom lane kasi meron ding nagpapakita sa wala naman Liquid sila kasing pang-cancel ng BKB rin eh. Once na mag-BKB TP ka lang, wala naman pang-cancel nga tong Team Liquid pa. So, going for, Aghanims yata si, Wind Ranger. Ayan. Hindi, BKB. BKB na muna, tapos mag-Aghanims. Okay, si Mira. Yung madadali dito, ang layo nung Rapture Pero makapag-dug-out naman nata yan. Dagger out, okay. Nakapag-dagger out niya, Mira, tumatakbo. Naamoy na. Naamoy na siya. Tatama ba to? Ay, hindi tinamaan. Ay, pinatunan pa to. Oy, nabuhay pa. Yung mga alaga dito si Zai. Naku, naiwan yan. Naging bato na. And BKB para dito kay Larla. Kompleto na rin yan. Magiging food trip yata yung mga birdie-birdie na ito si Zai. Pinapay pa nga eh. Taga pinapakunat pa ni Zai eh. Tinatry niya ibuhayin. Pero mamamatay yung isa, guys. Okay, smoke coming from Team Spirit. Mukhang na-realize na nasa awkward position ata yung Liquid ha. Pwede tayong lumaban. Maghahanap tayo rito ng kill. For Yatoro, yun ang kanilang komandita para for Liquid. Makakaramdam ba sila si Nisha? Nice patakagad dito. Uy, nakalinkin. Tsaka naka-ace din. Oo, mawala sana yun eh. Pagka nalinkin nga lang eh. Okay. Mahirap din manghuli sa ngayon para sa side ng Team Spirit nga lo. Yatoro, meron siya dito nga. Nahuli yung Ayo. Si Ayo yung naiwan. Nag-relocate. Na-relocate niya yata yun eh. Pero okay lang kahit pa paano kasi kung nangyayari naman yan. Kaso showing pala itong mid. Creeps pala nila to. Kala ko creeps ng Dire. Nakakabasag to. Ito na nga, basag yung tier 2 tower guys. Kaya ba tumipesa ng Liquid? 6K, kalamangan nila dito pero aangat yata yung Team Spirit guys. Dito na raw sila malakas. Tamang payak lang. Yatoro, ganito umangat. Isang mabilisan lang to. Basag yung kanilang mid lane, no? Parang ilang segundo lang yun, Nagwawalis kasi. Ang bilis eh. Titrihan talaga yan. Oy, stuck pa siya. Pero may toss back, pwede gamitin yun niya lang na Atos. Ito si Boxy, pinorstop. Okay, buhay. Makakadepesa pero na-force nila yung buyback dito sa may IO. Ang ganda yan. Okay, naka-dewards naman. Pero parang biglang yung Team Spirit pa yung nakakatakot dito. Sila yung nakakasugod. Gano'ng kabilis bumasag eh.
Diba? Pero may Liquid ang hirap nga pumosisyon na pangat ka sa tower, di ba? Sila yung troll lang, nagkaroon lang ng 12 stack yung third skill. Basag agad yung tower eh. Hirap eh, no? And ito na natin. Pulse Nova. Okay. So, daming mga nanonood ngayon. Live from Riyadh. Mga bakang Pinoy yung nga mga Pinoy yung iba dyan. Pinoy yan, mga Pinoy. And eto, yung mga level 25, malapit na yung Troll Warlord. Level 25. Di ko na sure kung ano yung mga talent nito si Troll Warlord. Pero parang duration yata to. Saka, ano ba yung isa? Basta duration yung isa yata eh. Mamaya makikita natin kung ano yung kukunin niya dyan. So, Roshan, 42 seconds guys. Lalabas yung Roshan. O ilang minutes. Siyempre, parang both teams naman, alam nila na sa bot lane nga, lalabas tong Roshan na to. So, aangat sila rito. May vision may vision yung Liquid. Nakita na ng ward yan. Ayan na. May vision yung Liquid dito. Yadoro, nakita kagad dito. At para-rapture siya. Sabay nose back, nagsatanic, nag-ulti, nabukpok. Naku, nawawalis yung Magiker. Ito pa yung Ice Blast. Bang! Dorado! Ang Liquid yata rito, mga sir, pinostop na. Buhay pa. Ito si Troll Warlord, and delikado pa ngayon. Ito si Nisha, nirelocate save. Okay, pero ilan yung magiging kapalit pa niya? Nahuli ito si Zai. Zai, delikado rito. Zai mamamatay. Boxy next target na shard, pero may 4 stop. Meron niya na dito snowball. Delikado si Boxy. Yung Tiny, tutumpa na rin. Ang double kill para dito kay Yatoro. Kahit sila yung nag-start. Buti nag-TP out na rin siya agad. Okay kahit sila yung nag-start, sila yung nabigyan dito, pero may pause. Wala pa silang Hex eh. Nagulat nga ako dun sa gusto nilang play na yun. Dahil, feeling ko, kahit ito-subak mo yun, na-rapture to, subak mo, magbibigay lang yun eh. Bigay sa Tanic ulti, no? Yun lang gagawin nun eh. Oh my God. Kung may Hex sila dun, parang, sasabihin ko, sobrang goods nung play na yun. Ang cool natin yun, 3-2 yung buhay, tingnan mo, pagka-avalanche. 3-2-2 yan, 3-2-2 yan, oh. Avalanche. Dos. Pag-landing, 2K pa yung buhay. Pagka-stun. Dito mama yung stun. Mapag BKB talaga. Pero mapipindot din talaga yung BKB nun eh. And ayun na, BKB sa Tanic, ultimate. Kita mo naman, nakapitan lang yung Bloodseeker. Parang, mayaman naman yung Bloodseeker niya. Pero yung ganun lang, kagrabe yung pagkamatay. Nakakalungkot yun ah. Hindi ka man naka-normal lang isa, no? Or at least sana na halberd. Before makapag, ulti trans. Hindi, nakapag-landing niya kasi naka-BKB na siya eh. Yun yung nangyari eh. And kalungkutan for Liquid mga sir. Pero may post tayo rito guys. Pero hindi gaming gladiator to na lumalakas after post. Hindi yung team speak daw. Nakita ko after chat kasi TS yun yung nakalagay. Team spirit yun. Team spirit. Team spirit yun sabi. TS. Talk shit. Talk shit daw. The team speak yan, team speak. Team speak guys. Anak ko, baka ito na itugtog natin. Hindi ba, hirap na ilabas ngayon yan eh. Kasi doon talaga gumana yan eh. Oo, kay tok-tok lang yun. Sa talo lang talaga yun eh. Tulog ang bata, kita nyo talagang sa nangyayari, pati yung bata nakakatulog na. Ito, start na ulit. Okay na daw. Okay, ito na guys. Mukhang ano lang yan, emotional damage na post. Yung pagkatapos yung mapatay na 3, pinos. Close muna, usap-usap muna. Kunyara may problema na tayo sa team swing ha. Pero emotional damage move pala yun. So, Roshan will be up ng 1 minuto, 20 segundo. Going for Hex itong Darkseer. Maganda rin yan. Nisha naman dito. Okay, going for Hex din siya. Yun nga, yung sinasabi mo kayo mo, kulang kanina nila Hex. Pero kompleto na yung Hex dito nito siya, no? Darkseer. Mas kita mo naman to, grabe oh. Magana yung Troll Warlord ah. Nagwawalis. Ayun nga, Battle Trance, Strong Dispel pala yun. Okay. Okay, so yun yung parang basta mapindot mo yung trans, natatanggal yung mga buff, no? So talagang Hex din yung kailangan mo pang-counter. Yun, nihilism kunyari, or ewan ko kung natatanggal niya yung disarm. Kung strong dispel yan, tatanggal ba yun? Tanggal, no? So, okay din. Unless talaga nakalagay dun sa undispellable. Yung undispellable. Yung ano, cannot be dispelled, yun yung ganun. Ayun. Ano yan? Love you, Kimo. Uy, love you, Kimo daw, oh! Thank you! Grabe naman yun.
May ano ka, Vanguard ka parang dun biglang ang tagal nung Roshan, ha? Mhm. Hindi kasi 8 16. minutes. Yung 8 minutes pala yung kanina, yung before Baba. magkalaban, no? So, dadagdagan ng additional time. So, let's see, nakasmoke naman dito yung Liquid. Pero napapansin na nila, pining na, nakita yung birdie. Ito na nga guys. Kanina kasi talaga nawala na siya eh. Nag-gate siya eh. Pero nakita mo, once na nagagawa ni Troll yung role niyang makatank. Siya talaga. Siya talaga. Oo. Ang solusyon. Ito, may ispatan niya talaga sila, Boxy. Naunahan na nila. Naku Pero po, may nullifier. Pero may nullifier. Okay, pumore stop out lang din si Boxy. Yung stand tama. Pero yung relocate Nag-relocate out ka agad. Pero si Mira, binabanato ng mga birdie-birdie sa may likuran niya lang. BK, napa-BK na. Napamahuli. Si Nisha ang mahuhuli. Tinambol-tambol siya rito. May pang-goal. Ginamit. Mukhang mamamatay. Napasama pa kasi na tether niya. Liquid dito. And BK going down as well. Sinapak na. Ito si Zai. Mapipigilan ba nila si Troll ng ganyan? Hindi ata. Walang pipigil sa Shackle shot sa dalawa. Lord, kaya nyo ba patayin to? Pero may toss back. Nandito. Ay, Ito si sumasakit Nisha. na yung dami si Si Nisha. Nisha. Pwede makakuha ng kill. Ayun na ka, naubos ni Nisha. Ay! Pero nagbuhay pa Troll Warlord. Palag pa. Number 2, tingnan natin. Tumitipin dito yung Troll Warlord. Gusto nila kumuha ng objective talaga dito yung Roshan. Hindi nga lang nag-connect dito. Yung shackle shot, pero another nullifier dito kay Nisha. Kaya niya pa bang gawin ulit yun? Sunog-sunugin na itong Troll Warlord. May avalanche. Yung stun, hinihintay natin magko-collect ba yan? Pero gusto niya patayin ito si Larl. Nihilism, sabay TP out. Wala nang nullifier. Walang kumasil. Wala na rin nullifier. Saka naka-ano ka rin nun eh. Oo. Parang naka-go scepter ka rin nun eh. Naka-go scepter ka rin dun eh. Oo. Oh my God. Galing sa Na-turn around pa, no? 15k. Yung dinamage dun, ito si Nisha. Hindi, nagsabay-sabay eh. Parang si Tiny, ang ganda nung avalanche na doon sa moment na yun. And yung stun nila Shrek, sabay yung mga bats, nag-connect eh. Kaya parang ang sakit-sakit nung nagawa niya. Oo. Halos walang gumalaw doon sa Walang gumalaw, oo. Pero ito yung masakit pag nakuha ni Troll itong aganim sa lo. Uh-oh. Ito yung parang may libre kang debuff. So kahit yung nihilisi, matatanggal na rin. No? So Aganims and also yung Ages of the Immortal. Napabay ba kanina dun ha? Ito si Nisha. Ayan na nga. Yung pan-debuff niya. Okay. Sa kanya lahat. Sa kanya, kinain niya na lahat yan. No? Ito makikita natin dito. Justa yung Troll Warlord pero pagkawala ng BKB niya. Yung tether kasi naka-relocate siya kanina, nadala tuloy si Bloodseeker doon. Nasama, no? Nasama sa hukay. Parang kanina pa. Pero pagdating dito na itong si Nisha, okay, ako na bahala. Nihilism. Puti lang. Sapat na avalanche toss by Boxy. Yung bats, nagbumaba yung dalawang bats, no? Walang galawan, pero ano rin yun eh. Tayo rin yung ano dun eh, no? Bumuha talos dun eh. Ayun, nakita nyo, kahit siya, nagkakamali lagi ako Pangalawa na niya eh. Sa totoo, pangalawa na niya yun eh. Sa relocate eh, no? Wala, pag gantong kadikit yung laban, kahit ako, baka di ko magamit relocate yan eh. Oo. Ay, hirap eh. No? Gulo na eh, gulong-gulo na. Saka pressure guys, Grand Finals po ito ng Riyadh Masters. Kano pa premyo na ito? Napakalaki, di ba? 200! 270 270 ba? 250? Parang gano'n. Basta 5M USD. 5M USD? Aray ko, bes. Ilang ano yun? Ilang major yun, no? Ay, pero Bloodseeker, nahuli nila dito, Ay, walang buyback yan. Nasa kakaibang posisyon siya. Hindi ko rin alam bakit siya nandyan. Okay. Nahuli lalo dito. Itong Bloodseeker, walang buyback, guys. Kulang siya ng 400 gold. Kaya nga. Inabot siya doon. Pero masama ito dahil timing pa to eh. Pwedeng mag-take talaga yung Team Spirit, Yung matatalo rito may 2.5M. Yung mananalo, 5M. So, ibig sabihin, dinoble na, no? Sheesh! Sarap! Pero ito, makakapasok pa tuloy bigla yung Team Spirit, guys. Wala yung carry. Na Bloodseeker, 400 gold away. Na-X pa yung Tiny rito. Okay, sinusustain naman siya ni Sisenya. Pero vacuum wall. Ito the Ice Blast. Pabubura yung mga support dito. Pati si Nisha, nadamay na. Wala rin buyback yan. Oh my God! Team Spirit is doing it. The TI10 Champions. Nagpaparamdam dito. Runner-up lang sila nung nakaraang taon. Pero this time around, gusto na nilang mag-champion. Oh my God! Nisha, delegado rito. Mukhang pwede nang itawag kay Gigi. Ay.
Panalo, minus 1.5 Okay! Alam mo naka-liquid ka dito, ala. Pero tama prediction ko. Sabi sa'yo, Team Spirit na. Okay lang, pasok sa commission niya. Hindi, ito kaya nung simula pa lang, nagbigay na ako ng head start eh. Hindi ko kasi alam kung paano yung potential ng troll, pero nung na-realize ko nung bandang pa late game na yun nga, yung role niya na maging tanke, ang lakas niya eh. Ang lakas na bigla para wag na mapasok sa may, wag na mapasok doon sa may gate nga, sa diba? gate na mag-isa na hindi niya tutulungan yung kampi niya. Pero another grand finals choke nga ba for Liquid? Napapagano na lang si Mickey, parang, si Sergey B, no? Kasi totoo lang, parang nagchuchok din sila. Kahit pa paano, hawak naman nila yung buong early to mid game, tapos nasecure nila yung unang rush. Pero dahil nga dun sa mga greedy nilang teamfight, and especially nga rin yung relocate, talagang nagchochok. So, baka kailangan bumawi ni Insane sa mga susunod na game. Ewan ko lang. Pero parang Liquid, pagka finals na. Talagang magiging second placer team kayo niyan. Ewan. Pero tingnan natin sino nga ba ang ating Supreme Player of the Game dito. Walang iba kundi si ayun, Yatoro God sa kanyang Troll Warlord. Napagana niya rin eh. Napagana niya. Naganda ng call nila dito na, sige, last week tayo, Troll Warlord. Ang ganda ng concept kasi parang nga naman pag inisip mo yung lineup nila yun, may Darkseer, may Tuskar na Tigasay, may Wind Ranger na Damager din. Kailangan natin magka-tank, which is, yung Troll na lang ata yung carrying pwedeng gumawa nun. Base din sa binan kasi sa kanila eh. So, yan na nga, si Atorgad ang ating Supreme Player of the Game presented by Red Bull Supreme Energy Drink. Available na ang kanilang mga product nationwide. I-check nyo na po iyan. And hashtag Trash Your Energy. Pero grabe itong ating Grand Finals, mukhang one game away na lang for Team Spirit. And for Liquid naman, kailangan nilang manalo ng 2 sunod. Or else, alam mo na, tatanghalin na naman silang second ngayong taon. Wala nang gaming gladiator dyan, ha? Baka ano pa may re-reason natin, ha? Okay lang yan. At least 2.5M yung second place nyo ngayon. Ayun. Medyo malaki-laki din talaga ipapremyo nila. Yun yung maganda doon. Pero kailangan ng, ewan ko. May watch winner tayo din eh. Hindi, parang malinis ka naman eh. Malinis naman talaga yung early nila eh. Diba? Hindi mo rin naman... Diba ko, parang parang nag-chochok sila ng mid-game eh. Bigyan mo na lang throw ranger yata ito eh. Or Medusa na lang eh. Kung hindi maban. Parang gano'n lang, mga hero na lang nito. Parang naano mo lang tuloy ngayon, parang medyo nararamdaman mo na, yun nga, yung si Mikis, hindi mo mapil. Na super carry, no? Or sniper na lang, mga gano'n na lang siguro. Or mapick nila yung TA, para hindi necessarily super carry si si Mickey. Ewan, kulang siya sustansya eh. Ay, ewan ko ba, guys. Pero yun na nga, tapos na ang ating game number 3. Sa pagkabalik natin, makakabawi pa ba itong Team Liquid? Ma-force ba nila yung game number 5? Or tuluyan na magka-champion yung Team Spirit? Wag po kang alis. We'll be right back. حتاكل انت تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبه جايه على الاصول يجيك العيش هش طالع من الاوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمه وانت بغراب خفيفه جيب تويستر انا تجيب لي وجبه الزنقه بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطلب باكيت حطلب زنقه حطلب مايتي حطلب تويستر جيب له باكيت جيب له زنقه جيب له الاصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. when you look into my eyes tell me what do you see Tonight, I'm gonna show you the wonders of the mall. hey I got nothing to lose I got nothing to lose I need warriors. so is this what you want in you wanna walk show me what's up then now we ready to bust in take everything leave 'em with nothing There is a place where you can elevate what's hidden inside. Where you can reframe yourself. Sonomi means the new you.
you can step into. Because when we know who we really are, we become unstoppable. Enter new dimensions of you. Tsunami. Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by how. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكلين تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبه جايه على الاصول يجيك العيش هش طالع من الاوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كذا وتسوي كذا وتسوي كذا مع الحشمه وانت تبغى راب خفيف اجيب تويستر انا اجيب لي وجبه الزنجر بس كله يجيب اكسترا تشيز على الكرانشي تشيكن في السنتر حطوا الباكيت حطوا الزنجر حطوا مايتي حطوا تويستر جيب له باكيت
جيب له زنقة جيب له الأصلي جيب له تويستر delicious yeah Open your eyes. when you look into my eyes tell me what do you see Tonight, I'm gonna show you the wonders of the mall. hey I got nothing to lose I got nothing to lose I need more. Turns it around. Ravage as well. Stolen by Denny. Are you kidding me? They turn it around. Throws low. Throws almost dead. Not yet. Sideline of fall. Liquid are doing it. They're going to take it. And Balba is on his feet. Time for cancel TP. He's over. He canceled the TP. Puppy, he's not good. Cancel Denny's TP as well. They're going to do it. They're going to do it. Alliance wins. GI3. I just have one thing to say here. This will be explosive. what the It's not that easy to snuff. A new journey is about to begin. Could you imagine all those years ago coming to this? Oh my god, I can't believe this. I can't believe what we're seeing in this game for. Taking the goal. He's on the high ground. He's stuck up on the high ground. It's Stewart back too. Oh, collapsed it into him again. Goosebumps, goosebumps. Happy anniversary, everyone. Whew. You doing okay, Ryan? I don't know, man. There's just something about Dota. We've talked about it on panel. It's our lives. And that's like watching your life, you know, for the last 10 years. That's what it feels like. I see teary eyes. No. Don't call me out. How do you feel? No, it's you. I'm not Not going me. out. It's not me. I will say though, the one part that gave me visceral pain was the ho ho ha ha watching the That was my sniper favorite troll part. corner of the lion. I was like, poor lion, get out of there. That was gorgeous, Crit. That was special. Like Brian said, for a lot of us, our life, the last 12 years. So yeah, that was very special. Yeah, I told you guys, I prepared that I was going to ask this question. I'm going to still do it because that way I don't have to talk this long. What's your favorite moment? Decade of Dota, 12 years of Dota, 13 years of Dota. Like, obviously before Dota 2, there was the Dota, the original Dota. Brian, favorite moment within Dota? Like favorite, like within the game itself, right? Yeah, I know, because otherwise you're going to say something about me to you guys. Yeah, of course. I mean, you stole it from me. I mean, I'd say like specifically it would be the TI8 Game 4 where I was supposed to do the after show, and so I was walking over already because OG was down by like 20k gold. Yeah. And like I get a phone call saying,
it's not over, you gotta run back. And then I run back to see this crazy ass comeback, and then they end up winning the whole thing. So it's just memories like that where you can't script these kind of stories. For me, I would say probably the TI6 Wings run is my favorite Dota moment, because I mean that was when I was studying in America, college. Like I never thought that I would be able to attend something like that. It was just like some kind of fantastical idea, and it was my first ever TI that I attended. I remember I set up a donation goal, and people helped me get there, and it was just goosebumps watching Wings dominate throughout it all. It was just an incredible moment with the crowd, and probably my favorite Dota memory still to this day. Yeah, for me that was my first TI. TI6, not so memorable, but I think for me the major just before in Manila was amazing for me. It's definitely one of the best moments in my life, so I think that has to take the prize. Obviously a lot of stuff, even in Dota 1, like doing 10-man lands in Denmark, you know, just a lot of good memories. A lot of good memories with an amazing game. I'm going to share mine as well, because obviously there's been a lot of memories. I loved every second of Dream Leagues, which I've been a part of forever. If I have to choose the one singular moment, it would be at TI2. Yeah, they're storming up the river. I was there. It was my first Dota event ever. I was in the crowd. It was magic. Goosebumps every time, and there's so many amazing clips of that out there. So thank you, Riyadh Masters, for putting that together as well. And I think that there are so many little things in that video that you guys at home should probably watch that back, because you can find so many winks to little things in Dota history that have happened over the years that they're good. Go find them all. I challenge you hereby. Whew. Speaking of a brilliant Dota being played, we're in the middle of the Grand Finals here, of course, at Riyadh Masters, and we are moments away from a fourth game where Team Spirit is, well, 2 games up, yes, because if they were 3 games up, they would have won already. 2 games up here. It's 2-1, and that means Team Spirit is on match point. And we are going to try to discuss how Team Liquid is going to make a comeback here, because we all want to have, you know, the full 5 games. Obviously, we all just want good Dota, so as long as this 4th game is going to be hyper-competitive, I think we're all going to be happy. But 5 games, Brian, that's the dream, that's the magic, right? So, we all know you've got some ties to Team Liquid. What are you going to tell the boys? Well, that's a fantastic question. I'll be honest, like, this is where Blitz shines and why I'm on the panel and he's up there. I would say, simply put, that like there's something about this team that always gets them to this point. Why are they always here? They're in a good way, right? Why are they always in the finals? And something about, I have to believe there's a mental blocker within this team of actually finishing off a tournament. So I would probably give a little bit of a pep talk that's completely not Dota gameplay related, and that's something that Blitz is going to be giving them almost. Yeah, and you're going to assume that they would have already prepped more than the Naga strat, so they can just I assume they've already discussed it, and now that they've had that 20-25 minute break that we've all just had, that this is the time to like get everybody mentally psyched up, because even though you're down 2-1, this is the time to shine, not the time to falter. So yeah, do you agree, Effie? Yeah, I mean, I feel like every team environment is different, and I mean, the only people who have the correct answer to, like, what do you tell them, how do you raise them up, are the people within the team and the coach. So, but I know that Liquid are such a family-oriented type of team. They're all such close friends, and they do have faith in each other. So hopefully they can just, you know, relax, eat some food, and Blitz will carry them with his motivational speeches and his, as Jenkins would say, big muscles or whatever. Yeah. Yeah, I think somewhat along the lines with both of you guys. I hope they had, like, and a good idea about the draft already, and then for William just to be able to sit down and be like, yo, this is what we're doing strategically, and then on top of that just add like a mental note to everyone and just like be able to play their game, you know, because that's what he's good at. He's good at making everybody feel at ease, so I think that's the biggest thing for him. Well, let's also focus our attention a little bit on Team Spirit as they are here at match point. This is a team that I remember during the group stages, at some point we're like, well, you know, we're talking about how Gaming Gladiators wasn't doing too well in the group, so that's what you focus on. And you got Team Liquid that was doing okay, and you know there were other teams that were like outliers, performing not necessarily to expectation. Then Team Spirit is just casually flying, seemingly under the radar. I don't know how that was from a player perspective, because for us, it's like, you know, they're just there and we know they're good, but they're not at the top of the list either. Yeah, I think the biggest difference for me is that they've always been a good team at every tournament this year, but they've always been very limited in terms of what type of style they'll play. And I think in this tournament, especially the last couple of series, they added a lot. They added the Ench, like they prioritized the Ench, which is a huge thing for them because they're not a team that usually plays Su.
and Enchi is really good against too. And then they also play Beastmaster on collapse. They play Lycan on collapse, which is stuff that before, like, you would never see them do this. And I think them adding that on top of what they already had in terms of being a team fight team and like a late game team, that just made them a lot more complete. Yeah. I think that's what's causing Liquid issues now, and also in the upper bracket final, that they have a lot of stuff that they have to think about. And I think, yeah, I think Spirit just looks solid. Like, they look like a really good team, a hard team to beat. Like, you can see why they won TI when they play like this. Yeah, it does feel like they just leveled up in the middle of the tournament, and we're going to find out if they can close it out here. Of course, this is a team that was already in the grand finals of Riyadh Masters last year around against PSG LGD, and at that point they were not able to get a game, but it did warm them up nicely for the major that followed after that in Arlington. They were able to take first place that, but ever since, the struggling, the suffering, the not so great results, Effie, they've just continued. Yeah, for a lot of targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with... Hello guys! We're back! Eto na nga tayo mga sir. Okay. Ano ba ini-expect natin dito sa Game 4 na to? Talagang... All in na ako. Nag-Game 4 ulit ako. Ano, naniniwala akong pwede mag-Game 5 eh. Oo. Pwede mag-Game 5. Isa't isa na yan guys eh. Di ba? Ubos or panalo lang tayo eh. Alam ko namang may matira pa. Tsaka binago na naman din nila yung pacing ng Bansan. Kita mo yung Team Liquid, nagmana ng Darkseer dito, alo. Oo. So ayaw na nila kalaban si Darkseer dito. Talo na yung minus 1.5 natin. Pero may match winner pa naman. Nagbago na yung drop. Match winner, game number 4. Saka match winner talaga. Series. Game! Game na tayo dito, ha? And first pick yung Team Spirit ngayon ulit, alo. Okay, Snapper! Kanina Darkseer yung first pick eh. So ngayon, possible na yun nga tayo makikita natin dito. Snapper to. Isa't isa rin naman kasi parang nalalaro rin ni Larlian and favorite din ni Mira, yung Snapper eh. So talaga pwede pang-opening nilang pick. So, matutuloy nga ba? Doon nga ba yung ruta nito? Napapakain na kung ano-ano. Ito si Sir Gavin guys. Medyo stress na rin yata siya. Para kailangan niya mag-step up dito sa series natin. Nire-relocate ka ba naman dun sa wall, pati sa katabi ni Troll? Talagang iinit din talaga ulo mo ng konti nun. Mukhang second lang talaga ang Liquid, sabi rito. And by the way, shoutout nga pala kay Sir McCoy at kay Zion na nanonood daw ngayon. Ayun. Shoutout sa inyo dyan. Shoutout sa mga upwards natin. Alam ko mapupuyat tayo kasi mukhang mag-game 5 na naman to. Ready naman na tayo, di ba? Ready na kami. Actually, 10 AM pa nga ako nakatulog kanina. Di ba sabi ko siya kakain ako? Oo. Chat ka sana kita, kaso nakita ko patay na yung ilaw ng bahay mo. Wala na, diretso tulog na ako nun. Alam ko natulog ka na kanina. Natulog na kaagad ako. Nagpuwet pa ako ng konti, talagang inisip ko kasi baka umabot ng Game 5. Dahil nga sa schedule din natin. Pero Enchantress, okay? Yun pala yung open ngayon. Enchantress lang. Ito, si Palumpalo. Yay. Wala tayong pa dyan. Okay, nag-brood bather na, Liquid. Split push. Ayun o. Hindi, doon naman talaga ata papunta dahil din sabi na nila. Tignan mo, nagban sila ng Naga Siren dito. GG, may pulis. So, galit na galit. Batak. Batak na batak eh, no? Thank you for the roses. Pero hindi ba pwedeng, mas maganda yung kung Liquid na lang yung mag-i-snap dito or baka casual na Mirana lang to? Nakikita ko, ginagawa rin nila yun kapag may Enchantress talagang kalaban eh, yung Team Liquid eh. Magbimirana sila? Okay naman kasi isa rin Tiny naman. yata. Hindi naman Hindi. Tiny ni Boxy. Hindi kailangan na nilang i-cover up yung Brood eh. Rubik. Possible, pwede rin. Pero feel ko mataas yung chance ng Mirana dahil kapag may Enchantress yun talagang ginagawa nila. Maganda rin naman kapag Brood Mother dahil yung Mirana pwede nga namang mag-clear ng mga big camp or pwedeng maiwan mo rin si Brood Mother agad. Pero let's see kung doon nga ba mapupunta to. Ayaw mo na mag-ayo dyan. Tigil na nila yun, yung pa-ayo-ayoless nila na ilang beses nang nabre-breakdown. Shara naman from Dubai, Riri. Clockwork sila dito. Clockwork.
Okay, guys. Iba tong attempt nila na to. Okay. So sila na ata yung pwedeng pikan dito ng snapper or baka iniisip na rin dito ng Team Spirit na kumuha na ng carry agad dito. Pwede, para carry agad. Yung Broodmother. Dahil yung Broodmother din naman ng Team Liquid, alam naman natin kung sino yung gagamit yan eh. Kaya pa nagban sila ng Naga Siren dito. Auto Broodmother pala kagad sila. So pwedeng ma-carry against Broodmother. Yung pa rin. Pwede pa rin yata Faces Void eh. Di ba? Pwede din naman. Okay lang, Flex. Pero yun, okay. Okay, sa Beastmaster na sila nawi agad. Parang mas priority nila siguro yung hero talaga dito ni Collapse. Ni Collapse. Sa bagay, binan na yung Dark Shell, So, kuha ka pa na isa pang best hero din ni Collapse. Kahit paano to, Beastmaster. Pasok naman yan. So, ito magkakabanan na dito. Tingnan natin kung ano ang mga baba nila rito. Bloodseeker. The possible, baka sila Templar, okay, ban. By Team Spirit. Baka sila pa nga yung mga magbandi ng Slark dito dahil napa-BM na sila eh. Mga MK din. Oo. Hindi, yung MK okay lang yan. Bigay na okay lang yan? MK yan. Pag nag-MK, nag-choke eh. Ano ba mga hero ni Migay nun? Siya, nag-Faces Void siya nun eh, no? Diba? Yung Faceless Void. Or baka ito yung dahil nag-clockwork na rin agad eh, papunta ng draw. Pero sila nga yung nagbanong Slark. Talagang tinatanggalan din nila ng pang-counter kay Broodmother. Mga all-in Broodmother sila dito. So magkabandi niya ng Monkey King siguro. Siguro possible, mataas yung rate. LD daw, LD. Lone Druid. Nakita natin kanina yan. Against sa Talon. Pero kasi dahil sa matchup yun eh. Gets ko naman kung ba't nag-LD rin yung Liquid doon dahil nga naman Storm Spirit lang naman yung Talon sa gitna, no? Yun nga nakatakot sa Liquid eh. Kasi once napikan mo ng Spirit yan, mag-LD mid eh. So dapat mababan mo pa yung LD pagkalaban sila. Huwag makakalimutan. Nag-iisip din yung Team Spirit dito. Nauubos yung kanilang reserve time. Alo! Hi! Dito, game 5 plus long game plus long pause. Ayan, maganda yan. Ganda ng plano mo to. Okay lang, basta manalo yung Liquid. Pwede yan, pasok tayo. Para naman din kasing iniisip ko itong Liquid, deserve din naman mag-champion itong team na to talaga. Kung kailan ba walang gaming gladiator, di pa rin magka-champion. Ano pa mangyayari? Choker talaga pag ganun. Team Choker, hindi Team Liquid. Pero okay lang din yun. Mas di hamak na. Ang sarap naman sa feeling na nung nagsa-second kayo, nagpa-finals kayo. Kailangan nyo lang, kailangan nyo na malagpasan yung obstacle na mag-champion. Champion talaga ang kailangan. Lahat naman ng team, yun naman din yung gusto talaga sa mga event eh. Uy, nagba ng Crystal Maiden dito yung Spirit. Crystal Maiden, maganda. Okay. Against dito sa may Enchantress, pati Beastmaster. Teka, Enchantress ata gusto nitong gawin eh. Enchantress 4 ata gusto nitong gawin ah. Hindi. Pero kasi kaya kasi lagay mo yan eh, di ba? May push ka rin kasi lagi yung gumagamit ng enchant nila eh. Teletabi si Mira mag-Enchantress eh. Kanina eh. Pero pwede na naman. Yung tinanggal lang nga kagad nila dito yung Crystal Maiden. So, board type yung balak nila rito. Siguro, possible. Kasi parang, pili ko yung banang Crystal Maiden. Parang sa Enchantress din naman yun eh. Dahil syempre, pag nabite mo rin naman talaga yung kinukuha ang creeps ni Enchantress, one hit. One hit yan. Sobrang tumatagal yung bite eh. Kaya nga. Guys, ilan ba yung nanonood dyan sa Facebook, YouTube, pati Twitch? I-chat nyo na po. Pa-check ako dyan kung ilan yung nanonood nyo dyan. Maraming salamat. Again, mag-follow kayo, subscribe dito sa ating mga channels. I-make sure nyo na nakasubscribe and follow kayo. Malapit na ang ating regional qualifiers. Abangan nyo ang mga bakbakan, execration, blacklist, bleed, nandyan lahat sa Southeast Asia natin. Pati mga teams from Division 2. Malapit-lapit na yan, no? Pati, mag-ano rin kayo dyan, guys. Abang-abang dahil, malay nyo, biglang may civil war tuloy. Malay nyo lang naman, may biglang Pero nagban ng Faceless Void yung Team Spirit dito, Kasi nga, nakita nila yun eh. Yun yung pinapares nila sa may Broodmother eh. Nung nag-Faceless Void sila eh. So, sa YouTube, 9K, no? Sa Facebook, 2K, saka sa Twitch, 600. Maraming salamat. Ayan. Again, shoutout sa inyo sa mga tropa natin na nanonood dyan. Follow subscribe. Tandaan, supportan nyo na to. Finals na to eh. Wala naman, after nito, isipin nyo, long pahinga talaga. Sayang naman yung mga puntos na iniipon nyo kung hindi kayo nakasubscribe. Hindi rin kayo mananalo. Kailangan nakasubscribe kayo, guys. Thank you. So, okay, casual leech lang yung ginawa dito ng Liquid. Okay din to kasi pag nagkaroon ka ng Sinister Gaze, parang ganoon din naman yung effect dun sa may creeps ni Enchantress eh. And kahit nga sabor parang isang Sinister Gaze mo lang yun,
And kahit pa paano, matatandeman mo nga ng malalakas na melee, etong si Lich. Pwede, no? Mga Juggernaut. Maganda ba Juggernaut? Against ano dyan kay... Beastmaster, okay lang. Monkey King na yata eh. Monkey King na lang eh. Kaso isang enchant lang yun, no? Mawala yung Jingo. Nade-debuff kasi yung naipon mong Jingo. Okay, wag na yun. Ano na lang tayo? Pero snap. Alam ko na! Ricky Carey! Mabago lang. Maiba lang ba? Wag yun, itago na lang nila. Tago na lang ba yun? Tago na lang nila. Diffusal, ayaw mo yun? Ayaw mo yun, pag may Beastmaster, pag nagka-pet din yan, wala ka rin silbi nun eh. So, mukhang MK nga din talaga to. MK, ayaw mo, Diyos ko, mayroon ng snapper. Parang login-logi ka na yun. Draw Ranger na lang nila yan. Naman nila yung Draw Ranger nila. Berta na lang. Pwede. Hindi na naman ang gumagana sa kanila nung nakaraan eh. The Alchemist, no? Alchemist, balance. No, Alchemist kaya. Malakas kasama nila. Diyos ko, nilakasan na ng Team Spirit. Nakakatakot. Apat na heroes pa lang. Naubos doon kahit pa paano kasi naubos din yung pang-counter sa TV eh. Walang Wala nga eh. Wala rin itong Naga Siren. Morphling lang yata to? Parang, pag morph, okay lang. Balance lang din naman. Yung PL eh. Yun yung wala rin. Ayaw mo rin gawin kasi nga may Beastmaster yung kalaban. Draw nakita ko. Draw Ranger. Draw Ranger yun. Yan. Mas gusto Draw ko Ranger yun nakakita ko doon sa may screen guys. Nakakita ko na. Draw Ranger to. Mas magandang isipin na mag-draw eh. Kahit pa paano, goods lang against Beastmaster. And yung matchup niya against KTB, okay lang din naman. At saka itong Draw Ranger na to, nananalo itong Draw Ranger ng Liquid eh. Saka dapat yan lang talaga. Right click na lang. Luna, draw. Huwag mo lang asahang may... Mga bloodseeker. Ano na yan? Itago mo na muna yan. Tayo dito, parang ubos yata pera ko dito sa Riyadh ah. Teka lang. Ayoko lang tuusin kung magkano talo ko eh. Kasi parang mahirap din eh. Pag inisip mo, halimbawa nga maging Enchantress nga yung makasama ni Beastmaster or sabihin ko na, mayroon pa isa eh. May mga kotol pa na option eh. May mga ganun pa. Yan. Mapupunta eh. Kasi pwede talaga yung mag-kotol eh. I-snap mid na yan eh. Parang whatever happen, i-snap mid mo na. Tingnan mo, base rin sa binaba nila, tinatanggalan nila ng matchup. Kung kotol nga yan, pasok yan, di ba? Siyempre, magbe-benefit kay TB. Magbe-benefit din si BM sa lane. So let's see kung ibaban nga ng Team Liquid. Malamang naman, alam nila yan. Alam naman nila yan. Sound trip muna. Sound trip muna guys. Wala na, tapos na yung tok-tok natin kasi wala yung ano eh. Ito na lang. Tapos ka na, di ba? Ito yun, tapos ka na. Sige, patugtugin mo. Bigyan mo ng isang beat. Kasi ano to eh. Tapos na yung tok-tok-tok sa kaawaw eh. Ito naman. Ito. Kay Rosmar. Yan. Bago na yan. Nailab ako sa'yo. Ito na. Game. Tapos ka na. Check. Yan na. Ganda ng beat, no? Check. Akala niya sa akin wala ko napaki. Kanta mo talaga, Oscar, natatawa ako. Napinood ko, wala na ko paki. Bakit ganun kanta mo talaga, natatahol ba? Wala ako bakit talaga ilaga. Oscar, wala kami talaga. Oscar, paki sa'yo. Lahat ng papasikat talaga, hindi mo kaya. Sa akin ang lahat ng patikat. Sampol lang. Tapos ka na. Kaibigan ng lahat na sinasabi. Ako pala na dito tudurugin ko kayo. Sino ba si Oscar at taasan ng kamay? May kodya, lahat na talaga na Tapos ka na. Para naman ayun yung nayaya mo sa inuman. Sabi mo, kanta ka tol, magre-recording tayo. Parang ganun yung nangyari. Tapos ka na kay OG1. King of Rap yan. King of Rap? Tapos na. Wala eh, kahapon na yung kay Rosman sa kaya tok-tok doon talaga. Pasok doon kahapon eh. Tok-tok yun eh. Yung pang tok-tok talaga. Ngayon, tapos ka na. Ito ganda, nadamay pa nilang maban nga doon yung Pangulir which is pangontra talaga sa TV and ano nila, Beastmaster. Mga hero pa ni Nisha, no? Oo. So, LD na lang to. Parang ano na natin, baliwan na natin to. Hindi pwede. Ayaw mo yan? Pag nag-LD ka kasi na snapper din yung kalin, happy rin si snapper nun at saka may threat sa yung mamatay ki. Parang okay lang pala. Hindi, pag LD ka kasi... Hindi, si LD ka ba? Ano? Lugi siya sa lane eh. Lugi sa lane? Kung spirit, perfect. Perfect, Shadow Demon. Hindi, okay lang. Kahit split push na to. Split push na to. Split push na tayo. Kahit anong mangyari, split push.
Pero mamaya kasi may magbi-BOT dyan, ano, yung stopper. Primal Beast na lang yata. Ay, hindi, pangit yung Primal Beast. Hindi rin nagaganon si ano eh. Hindi rin nagaganon talaga si Nisha eh. Feeling ko yung Ember na lang kasi yung, ano eh, yung available eh. Kaya na-counter na rin kagad yan. Hindi, kaso pag nag-Ember ka nga naman, katapat mo naman si Snapper. Ayaw mo rin ng parang sobrang lugi ka sa match-up. So, Nisha hero. Ember na lang talaga. Ember na lang. Sabi namin ano, ni Palong-Palo. Ember oh. Okay, guys. Gusto rin nila yung route din. Pero maganda naman si Ember sa totoo lang. Kasi kahit pa paano, magkakaroon ng sining yung ano nila, yung Lich pati Clockwork. Plus, medyo mahirap siya ulihin kahit paano, no? Wala naman din pang huli rin talaga tong Team Spirit. Yung diretsong huli. Parang kung sakali dyan, yung hintayin mo pang magka-atos bago ka pumatay ng Ember. Kaso nga lang sa lane talaga mahirap yan. Ay, siyempre, mili ka eh. Mili ka, kalin mo yung snapper. Alam mo naman nga yung point blank damage nung pero scatter. Pero naman yan, sinisya naman yan. Pero, tiwala lang. Tiwala lang guys, game 5 to. May tayo ng match winner game 4. So, it's time. Sure na to? Bawin-bawi na yan. Bawin-bawi na yan. So, ayan na nga guys. Lumabas na yung mga pick dito sa game 4. Teka, papapiliin nyo pa ba ulit kung saan tayo dito? Pili ka lang, Imo. Saan ka dito? Wala, spirit ako dito, tol. Gusto ko mag-liquid pero pa-spirit ako dito. Parang feeling ko hindi nakaabot ng game 5 eh. Liquid ako guys. Nandiyan na yung pera ko eh. Okay, pagkasan mo na yan. Para nalagay ko na lahat yan eh. Pagkasundo. Meron na. Nagano na tayo eh. Okay, liquid na yan. Ganun talaga. Tapos naman yun, naging draw ranger din naman si ano sabi nga, si tapos ka na. Tapos ka na, kaibigan. Sino ba si Oscar? At si Oscar yun. Hindi Rosmar. Baka may beef kay Oscar yun. Ewan ko ba. Oh my God. Dikit na dikit ang bakbakan nung game number 1, 2. Nung 3, medyo kinapos. Medyo kinapos. 4, ewan ko lang. Pero ito may ano. You guys have backs up against the wall. Your coach blitz. You're the gym guy. You're the motivational guy. What did you say to your team during the break? I just told them to keep their heads up. I think everything that we've done is amazing, truly. I think it's too much of a focus on like if we win this event and stuff like that. And you know, for me, I think it's just a cool thing to repeatedly get to finals, show that consistency, show that we're a top team. Like I'll live, and if we won this, life would go on. And if we lost it, there's another thing to play, and life would go on. And so I just told them, enjoy the moment. It's not very often that you get to play for this kind of stakes in front of this kind of crowd. So just enjoy yourself. All right, guys, enjoy yourself. Very motivational blitz. I appreciate it. Enjoy lang, guys. And now we're gonna go to our motivational casters. That is Avery and Kat. Thank you. Kami po yun, guys. Kami po yun. Sinabi na sa inyo eh. Enjoy yourself, guys, no? Diba, nga naman kasi after nun, syempre, kadalasan dyan mo kailangan sabihin yan. Sa mga crucial na moment din kasi talaga. Ayan, kailangan mo na talagang bigyan sila dyan ng mga motivational speech na magpapagaan sa kanilang napakabigat na nararamdaman ngayon, no? Sobrang bigat na ng mga dinadala ng mga players natin, guys. Yung pressure, nandyan na. Lahat, expectation, nandyan na. Disappointment, nandyan na. Nasa sa kanila na yan. Ang ganda ng view rin ng Dota. Nakita mo, lumalaki na yung mga bundok na background, no? Totoo yan. Nakakasunto ka na kagad dito. Easy lang. Pero easy lang daw. Itong si Liquid. Up. Na-slow na kagad siya dyan. Migay nandito na rin. Tinamaan sila doon ng access. Time from collapse. Nakita rin kasi si Boxy doon. So kahit pa paano wala pang follow-up. Doon sa Nova ni Lich. Nova Bilia. Motivational caster daw. Si Rendon ba yun? Yun. Patay. Kan nga, mayroong motivational yun. Toxic nga yung taong yun eh. Magkakasiguran lang ba ito? Teka lang, parang gusto pang umagaw din ng hero sa taas, ni Zaya. Mukhang pwede pa yata. Kasi nakita niya na kagad din yung ano. So, ayun nga lang ha. Nahara si Lard ha. Okay, Lard, delegado dito. Nagulat siya. Teka, isang grenade lang, patay yata ito ha. Mamamatay nga. Uy, nag-miss pa, pero first blood, baka kuha pa rin yung Mickey. Biglang nandun pala yung Draw Ranger, hindi pala nag-back, no? Pero may palubog. Hindi nga lang nag-communicate na maayos. Hindi, okay lang kasi gusto lang sana nilang mang-delay kahit pa paano. Kasi gusto nilang harangan para hindi makabalik din yung draw. Kaso mag-TP lang yan sa main lane. At least na-push mag-TP ha. So, pwedeng i-try na patayin, no? Kung sakali mapatay nila, walang TP. Tanda mo, pag nawawalan ka ng TP, nawawalan ka ng 100 gold. Ayun, malaki-laki din yan. Oo. Sandaan na ba ngayon? 75? Sandaan yan. Sandaan na ba? Hindi ako bibili yan eh. Kasi yung ginagawa ko dyan, next level play. Nagkapamatay ako. May libre TP. Diba? Pero yung gagawin sa pub game nyo, guys. Uy, tama na, Pid. Easy ka lang, nag-iipon ako ng TP. Pwede naman eh.
Diba? Piling ko tanggalin na ulit yung TP na yan. Binibili na dapat ulit. Okay lang yun. Madalas ako mamatay sa lane eh. Hirap eh. Para pag bumalik man lang, di ba? May libre ka man, pakaswelo ka man lang. Kaya Pero ito, si Mira rito, pinul niya kagad yung creep wave. Hindi, alam niya rin na parang level 1 talaga kaya silang harasin. Tsaka first kill yung nilagay ng Lich dito. Tsaka syempre, dalawang range kasi itong katapat mo eh. Once na ma-secure mo naman yung creep wave na nandito sa may tapat ng tower, okay na kayo. So, dinay niya ba yan? Dinay yan, syempre. Yung Draw Ranger, may na-handle pa atang konting creeps dun sa medyo harapan. Meron pa, kaya hindi talaga siya pwede mag-forward dyan kagad, no? I-push ka naman ang kasama dito na ngayon. Itong si Yatoro. Ito medyo mahirap, dumikit lang for clockwork, range, Enchantress. Na mabilis yung move speed eh. And nasakit din yung damage dito na Enchantress. Blood Grenade. Pwedeng gamitin na yan nga. Mamamatay ata. Mamamatay ata si Zay dito sa may top lane. And easy kill for Yatoro. Parang basic lang nung ginawa na yun. Blood Grenade lang. Tapos enchant. Pinipilit niya pa rin kasing malursa na nga yung creep wave eh. Kasi dahil sobrang nakaharang nga si Enchantress, hindi niya rin magawa. Totoo. And Mira naman on the bottom lane. Patuloy lang harassment dito nito si Mickey. Puro pros skill tong mga to. May pros arrow. Lalamigin ka talaga dyan. Lalamigin ka talaga dyan, guys. Diba? Kasi nakapag-pull si Mira. Meron nga naman eh. Hindi na naman nag-block, no? Hindi. Pero ito, nalure naman dahil dun sa Pro Shield. Pro Shield, yung creep wave. Pero agad, di naman naka-block yun, ha? Asan talaga naka-block na yun, eh. Or tatayuan mo at least, di ba? Hindi, siguro baka naisip din nila dahil nga din sa pinupul ng pinupul. Ay, na-deward. Na-dodge naman ni Nisha. Alam na deward, may sentry oh. May sentry dun sa may baba. Nakita ko. Oo nga. Yun yung naka-deward. Pero na-dodge ni Nisha yung point block na scatter blast, ha? Hindi, yun ata rin talaga kailangan mo gawin kapag Ember versus Snapper. Every time na mag-first kill siya, dun mo rin kailangan i-slide. Pag hindi, masakit talaga eh. Ito naman natin yung magiging damage dyan. Pero si Collapse namatay. Dito kay Mickey. Ito naman malakas naman din talaga itong mag-draw ranger eh. Araw-araw lang na ganyan. Mira, pwede mamatay ito ha. May multi-shot pa ba? Ito si Mickey. 14 seconds. Pero hindi na nila tinry pa. Tinigilan na nila. Medyo tumataas na rin kasi yung poison stocks dito eh. Buti nag-reset daw. Pero nandiyan na rin si Galap. So, kailangan nila mag-ingat kahit pa paano. Kasi ang problema nila dito, parang ayaw bumaba na ng creep wave nila eh. Hindi nila makontrol eh. Naka-block din eh. Diyan na nang gagaling eh. Yung nila eh. Small camp nila naka-block din eh. So, ang galing talaga rin nung parang pagkakalure nga nung isang creep wave, di ba? Isa lang tapos okay na, no? Nakakapag-deny pa itong dalawa. Yun ang makakabosit sa'yo. Hindi na umaangat yung creep sa inyo. Nadedenayan pa talaga kayo sa mukha. Pero ito kahit pa paano mo mababa na. Gigit na lang yan? Hindi, at least gumit na. Kasi kanina nakita mo naman nung naging ganun yung position, nakapatay sila ng Beastmaster. So ito si Larl. Nakapag-refill naman siya ng bote dyan. Oy! Namatay si Mickey! Namatay pa doon. Napigyan na kagad dyan. So magkakaroon naman ng trade. Boxy carrying that kill dito kay Mira. Pero mukhang tatapusin na rin yung buhay. Uy! Doon na normal na Torre! Okay lang. Ito si Collapse. So nagkaroon pa ng trade doon. Okay na yun kasi parang pagbalik mo doon, na-reset ka rin naman eh. Talaga pinatay niya na si Senya, no? Nakuha naman niya yung experience eh. Kahit pa paano, nauna namatay si Senya doon. Pero si Boxy naman dito, may push ka? Pati yung problema, may alaga? Hindi mo kayang i-box out to. Yung Enchantress na may kasamang Centaur. Kaya nga may alaga eh. Talagang, naku, unlimited normal. Abutan mo siya nung isa pang enchant. Pag na-enchant pwede mo siya, yata siya. Pag na-enchant siya, pwede mga stun. Ay, namatay na yung Centaur. Okay na, okay na. Medyo nagdelikado lang. Meanwhile, 1v1 sa may top lane. Itong Zai and Yatoro. Hindi talaga yung gagawin mo. Every time may nice. Kailangan gamitin mo yun ang gamitin sa Broodmother dahil wala naman siyang magagawa pag na-meta kaya kundi mag-third skill na lang. Oo. Hindi rin naman ganun kabilis yung cooldown nun para ma-spam mo na ma-spam sa TV. And ito problema na rin to. Masakit yung poison na yan pag na-istakan ka na yung na-istakan. Ito naman, yung kalaban naman nila, kung sino man tinatawag natin the pros team, yung kabila, the stack team yun eh. Stack eh. Nag-i-stack yung Wild Axe, nag-i-stack din yung Shadow Poison. Sakit. Ito, kanina pa itong pinya na to, nagigigil na rin ako dito, kaya parang ayaw. Kaya nakaka-bad trip yan eh, pag hindi naka-block yan, no? Ang daling i-pull din yan eh. Kung may madaling i-pull dito sa may baba. Ito rin naman, yung yan din, sa may kabila rin, no? And naku, dumating na pala! 5 minutes pa lang Pag almost 6 minutes pa lang may more cases na.
Miguel going down. And si Miposhka patuloy na yung pangaras dito kay Boxy. Ginawang pera. Uy, na-normal transition. May impetus pero merong Lotus. May Lotus siya. Aha. Zai. Hindi, okay lang to. Sa totoo nga lang, parang gusto ko pa itong ginawa ni Boxy na to na mini-mirror na lang yung Enchantress. Kahit pa paano, hindi to makatulong sa ibang lane. And nakikita niya kung may threat kay Broodmother. Kasi parang kung may XP ka pa dito sa Broodmother na lugi na nga, patalo kayo talaga ng buong early niya. So pinapasolo mo na lang yan. Okay, Mira going down din sa may bottom lane. Napatay naman siya ni Mikay doon. Pero ito si Nisha sa may gitna. Na-dodge niya ba yun? Oo, na-dodge niya. Pero okay lang naman din ata siya kahit pa paano mo healthy yung resources to ni Nisha dahil marami rin siyang lasit eh. Ito yung replay kanina paano napatay nila. Nag-reward kasi. Ito si Mira. So without the ward, naging kapalit yung kanyang buhay dyan. Pero ang ganda ng lasit dito na ito si Yatoro guys. Ganun din naman yung snapper. Zai, delegado. May ispatan siya dyan. Let's slow. Pero nandiyan si Insane niya. Lalaban sila rito. Yun nga lang. Nakapag-out kagad si Yatoro dito. Pwede yung chances na lang. Makakapag-live steal ba? Ay, pero naharangan na ni Boxy. Ayun nga, mamamatay. Itong si Miposhka. Dito sa may top lane. Ang ganda ng atake nilang to kahit pa paano. Kita mo na, papula nila si Terrorblade. So pwede talaga mag-stay up lang dito si Broodmother. Actually, ang ganda ng attempt sana for Team Spirit. Alam nila 7 minutes. Pwedeng mawala kagad yung mga support. Pero hindi nila alam. Nagbabalak din pala sa may top lane, no? May masama rin pala plano dito yung Team Liquid. And going for Dominator, ito si Collapse. What do you think doon sa build na ganyan, Kimo? Parang okay lang. Parang medyo oksa. Kasi pag inisip mo naman, ang pangit naman natin magalit ka rin dahil may Draw Ranger ka rin kalaban. Oo, yung Draw Ranger na malayo, no? Hindi mo naman tatamaan niya ng drums eh. So, pwede rin nga talaga yan. Pero tinan natin, Nisha, siya na yung nangaharas dito. Clockwork ha, nandun sa likod ha. Nasa likuran ha, Larl, delegado. Tingnan natin, walang cookie yan. Pero pwede may more cases to si Larl ha. At saka may bore, ba't nandito yung bore? Ewan ko, biglang dumating dyan. And nasa under dito si Zai. Delegado ngayon kagamba. Mamamatay si Zai. And magiging kapalit din si Insane sa may gitna. Larl, easy lang daw. Nag-out lang si Nisha rito. Double damage, makukuha rin ng Ember Spirit. Buti pa nga swerte sila doon. Isipin mo kung sa baba lumabas yung road. Isipin mo yung may roar doon. Beastmaster nag-rotate doon eh. So, Larl, magrarush talaga siya ng items. Kailangan niya mag-itos agad. So, 6-6 score natin. Eto, may ispatan dito yung Draw Ranger pero may TP rin kayang from Insane niya. Poprotektahan niya itong si Mickey. May alaga na, Dominator na para dito kay Beastmaster. Kailangan na rin talaga magka-domi. Kasi pag inisip mo, magiging puro range yung kakampi na dito. So kung magkakaroon kayo ng Dominator, may tatangke para sa inyo. May harap. Wala masyadong buhay. Ito si Lola, delikado. Larl, narakit. Pwedeng lumaban. Kukuki ba to? Scatter Blast Cookie. Kumuki pa ba? Papasukin na siya dyan. Oo, mamamatay pa nga siya dyan, mga sir. Ito na, Nisha is back. Nisha is back. Kinakabahan na mga tropa natin doon sa Riyadh. Hindi ko lang pero lahat sila Yatoro. Bigla nag-rotate dito si Mickey. Pwede nila patayin to. Walang Sander yan. Yatoro going down. Maganda, gumaganda yung nangyayari sa Team Liquid ngayon. Nagiging okay yung pacing nila and kahit parang nahirapan si Zai. Siyempre, alam naman natin, Broodmother yan. Once na mag-level 6, level 7 onwards yan, malakas na yan. Ayun nga nakita naman natin doon. May mga alaga na siya. Hindi na siya kaya lane nandito na ito si Toro. Maybe going for neutral creeps na lang kagad. Ito si Toro dyan. Sino mag-hold ng top lane kung sakali? Bibigay nila yan. Talagang yung first tower kapag may kalaban ng Brood. Pag hindi nyo kaya i-defend, huwag nyo pilitin. And sa dalawang support nila na to, parang wala namang kaya mag-hold dyan. Enchantress and itong Shadow Demon, mag-contest pa. Yung ano nila, yung ancient niya. Kukunin pa ni Nisha yung iba rito, guys. Nakakuha naman yung kahit pa paano yung konti. Okay na yun. Parang nakaw ka na ng content. Kahit pa paano may reaction na mangyayari. Kasi last, ito, na-force pa nila yung rotation dito ng Team Spirit, guys. Hindi pa sila maaabutan. Nakuha pa nila yung rune. Makakawala pa rito ngayon si Nisha and Boxy. Pumasok, okay. Pero delikado yata si Boxy dito. Chain cross ginamit. Okay, bounce baby boy. Mamamatay pa nga si Larl. Uy, pa mo. Etong si Boxy. Wow. May Midas ako nakita. Mukhang kay Draw Ranger yon. And eto na si Zai. Na-take na rin sa may gitna ng tower ngayon. Hindi nga nag-take ng top. Inuuna pa yung gitna. Diretso kagad sa may gitna. Basag na yung tower dito. Sinasabi ko na sa inyo. Sasabay lang kayo Liquid is back. Sasabay lang kayo. Mukhang mag-game 5 ba? Ewan ko ba. Sabi ko naman
Pero hindi pa naman daw tapos. Napakayaman pa rin ng Terror Blade dito, alo. Oo nga, kayaman pa din naman. Kahit namatay ng isang beses yun, no? Ganun pa din. Pero gusto ko yung ginawa nilang route na to, dahil kahit pa paano, in-open up nila din agad yung mid. Kasi once na mangyari yan, yung Ember, pwede na mag-rotate kahit saan side ng lanes, eh, di ba? And siya talaga yung kailangan dito maging active, which is ayan na nga. Ayan na nga, magiging active na nga siya rito. Dalawa na mga kagad ang change. And Nisha, pwede siya mag-ultimate. The silence, ginamit dito kay Collapse. Pero tinubog, Grips. Kaso nandito si TV, kailangan natin nila mag-back. Oh, mag-back na lang muna to. And Insania or Nisha yung madedelegado, guys. Easy lang. Pwede naman ni Nisha yan. Depends din sa may gitna yung Lich. Pati si Draw ata, nandun na sa gitna. Parehas yata silang pa-farm doon. Okay na to, bigayan na to kapag ganito. Nagtitake din naman yung brood nyo, Okay, so may taas na lang. Yun lang. Si Mickey yung delegado. Na-silence naman niya dito ngayon. Kasi Si Snapfire, pero Enchantress na yung tatapos sa kanyang buhay. Hookshot! Magko-connecta doon sa may Snapfire. Kaya ba lang ito? Sila. May brood battle, may brood battle. Ayan, dyan pala yung brood. Pwede. Nandito si Zai. Zai, taking the kill dito kay Larl. Tsaka naalala mo yung sinabi ko nung nakaraan. Ito, ano yan? Snapfire core talaga. Nasasagasaan ng Broodmother. Oo, eh. Yung sabi ko siya naka-Echo Saber BK bilang, pwede mo nang atgatin yan. Sumasabay no? Oo. Pero, Nisha. Nice patay niya si Mira rito. Nakabasag din nga naman yung Beastmaster nga dun sa baba with the help of Terror Blade. Pero ito, ano na yata ito? Lugar niya yata ni Zay. Hindi. Napapabak din si Zay dun sa may taas. Sakala ko, kukunin niya na yung mga neutrals. Mirror din siya ni Enchantress na naman, eh. Siya yung nag-check, eh, no? Kala ko kasi paparmin, at least paparm sana ni, ni Broodmother yung dapat pinaparm ng Terror Blade, eh. Kaso, ganun pa din, eh. Gusto niya talagang farmen. Yun ata yung pwedeng mangyari dito. Talaga ubusan mo dapat ng space tong si Atoro. Kaso, gano'n, no? Nakakuha pa rin niya yung triangle, yung doon? Hindi, neutral doon? Umiwas na rin siya. Talagang, yun na yung gusto niyang gawin. Yung Beastmaster, nag-show sa may baba, tapos siya sinisecure yung dalawang ancient. Ito yung mga alaga ni Beastmaster, guys. Nasa may bottom lane lang. Aangat dito ngayon. Ito si Insania, pati yung Clockwork. Ako, yung Enchantress, nakakuha pa ng pets na nakakainis. Yung nagtutulak na pets. Mga skeleton? Oo. Bad trip yun. Bad trip yun, naka-backdoor kasi ng first tower yan, eh. Oo, lakas ng damage yan. Dami pa. Burst pa ng cooldown. Kaya nga. Pwede mo talagang pindutin. Unlimited yun, eh, no? Wala naman timing. So, ito may atos naman na si Lard. Baka ito na yung magiging timing din for Team Spirit na gumaw. And itong Liquid, for sure ako titigil to. Kailangan din nilang magka-BKB na kung may ethos na nga itong si Lard, hindi na pwede yung ginagawa kanina ni Ember Spirit. May threat na rin na mamatay siya. Pwede na siya mamatay dyan. 14 minutes, Wisdom Rune. Ay, masama yung plano ng Team Liquid doon. Ay, dalawang support. TV, nag-TV. CSD, okay, CSD lang. CSD, mahuhuli ka agad dito. Tingnan natin, Boxy. Ay, may palubog pa. Medyo tumatagal. Okay lang, kuha lang ng rune, Pero nandyan itong si Nisha. Oh my God. Yun na nga, yung Wisdom Rune makukuha na rito. Boxy TP out, pero mamamatay siya dyan. And out na lang muna. For Liquid, nakuha na nila yung kanilang gusto. A kill sa support, plus the Wisdom Rune. Worth it na yun, yung mga ganong trade. And kahit pa paano, nag-react kasi yung Team Spirit doon. Ilang TP rin yung nakomit ng kalaban. Ito tigilan ni Inse. Ayaw siyang tigilan dito ng alaga ni Dark Troll, no? Oy, huwag ka naman dyan, umabol dyan. Papasok na ako dito. Bahala ka dyan. Binibisyonan, Papasok din ba yan? Hindi na siguro, pa-farm na lang to. Pa-farm yan. Sasama pa rin. Sama ng skeleton. Farm na ulit. Bosit yan, Teka, kay collapse yun, no? Kay collapse yun. Unlimited, Hindi naman hindi enchant yun. Kasi kanina may na-enchant nga rin si Chatos. Ayun nga, kita mo may skeleton pa. May skeleton pa rin, no? So, Mikay naman dito. Dragonlance going for Aghanim Scepter. So, makakita na naman tayo siguro ng slow-paced na game dito. Siyempre, yung Team Spirit din naman, naghihintay pa siguro ng Domi dito, Yun, Pinoy yan. Pinoy yan. Pinoy yan, oo. Oo, Pinoy yan. Mukhang nakapag-date pa sila doon sa Riyadh Masters, So, first 10 kills pala, nakuha na ng Liquid, Nabigay na ba natin yan? 10 kills, Liquid. Isabay lang natin yung dyan. Labas yun yung... pwede naman. 1K golden lang, Wala pa naman yan, Watch winner. The hook shot. On box, na natin dito. May palubog sa sarili. Ito si Mira, pero wala nang mga nagtitipi sa kanyang tropa. Naipit dito. And killing sweep para kay Zai. Pwede na lang i-take down to.
yung tower dito. Ang maganda dyan, pag na-takedown nila to, control na nila yung Asian. Pwedeng dito na rin magbahinga si Broodmother. Si Broodmother na nakita natin, ganito yung ginagawa ni Zai, no? Dalawang Asian kaagad yung kanyang pina-farm. Pero ready na rin naman ata yung Spirit, dahil buo na nga itong Helm of Overlord. Ngayon na naman, mayaman na naman din si Zai, ha? Going for Lincoln Spear si Zai. Wag lang maror. Siguro, dahil nga nakabigay Thunder? siya. Tsaka kahit pa paano yung Purge. Ay, kaso si Mickey, mahuhuli ba rito? Okay. Sa kanya yan, pig pole. Oo. And mamamatay si Mickey, guys. Pining pa niya na, ay, may vision yung kalaban dito kahit wala. Kahit wala, akala niya na meron. And okay, Nisha, nakuha naman niya rito yung illusion drone. Kahit pa paano nakakapag, backdoor dito ng mga creep wave. And pati yung top lane, ha? Mukhang makukuha na rin Mira si Mira naman mahuhuli rito, guys. Shadow Demon, pinalubog yung sarili. Pero alam mo na, multing kasunod yan, mamamatay na yan. Nakapag-ultimate siya dito kay Boxy. Kaso nadamay ata dito si... ang sakit ng mga alaga. Si Insenia, pinapak nung alaga rito ni Collapse. Pero naging pera rin. Yung alaga rito ni Collapse. Nasama rin ang... And yung top lane, dumipensa na doon. Ito si Mickey. Pero Yatoro. Napakayaman ano na item nito? Skadi, next niyang item. Importante, syempre, parang pag inisip mo, puro mili pa rin to. May Broodmother, kung nakaskadi ka naman, masasaktan din yan. Ito na kayo sinasabi natin, may Atos nga. Ito si Lardy siya. Pinatay-patay siya nung impetus dito ni may Poshka. Aray ko, bes, isang Atos lang. Nawawala na parang mula pera natin. Ang yaman ito, naka-thread stumble pala to. Talagang pwede kang mapatay sa early. Mukhang kahit paano nakakumpleto na yung mga auras dito ng Team Spirit. Magaling din mag-enchantress yan eh. Nagiging ano ko talaga yan eh. Pero nakita niya na Zai, si Fishmaster. Delikado rito. Naatos siya, guys. Makukuki. Marurong. Oh my God, walang galawan portion. Zai. Solve yung mami ni Zai doon. Ay, pero pwede niya ito patayin dito ngayon. Shadow Demon sa kanyang mga alaga. Kaso may smoke. Ang talino mo naman, Dol. Napapapalakpak tuloy yung mga tropa dun na nasa stage. Thank you for the smoke. Hop. Mahuli si Snapper. Babawi ba? Wala pa yung follow-up niya. Okay, easy lang daw. And ang problema, kita mo, no? Parang kahit nakamidas nga sila dito is na umaangat pa rin ng umaangat yung network ng Team Spirit, Bakit TV rin no? Pati BM, farm ng farm Farm lang parang wala sa kanila yung pressure. Oo. Sitting pretty lang din dito si Yatoro. Pero ito si Mickey, yung agalims niya talaga ginagapang niya rito. Pabuo naman so kahit pa paano, dyan magagaling yung damage. Bakit yung hinihintay na timing lang din ng Liquid? So naka-Midas naman siya so kahit pa paano talaga maraming maiaahon niya sa hukayan. Pero Zai, yung kanyang Lincoln Spear, malapit naman na. Pero napipigilan pa dun sa pitas na ginawa sa kanya kanina. Yun din yung kailangan niyang gawin Kasi parang feeling ko ayaw nilang i-give up nga yung baba. Dahil pwede sila ma-pressure ni Beastmaster tuloy-tuloy Nung nilagay nila si Broodmother sa baba, na-pro-prolong naman niya Nadidelay naman niya yung push na kayang gawin ng Team Spirit. Yun nga lang, syempre, dahil si Broodmother yung nilagay mo doon, lumiit yung napaparman niya and parang naging defensive na Broodmother siya. Ito nakakatakot yun mo pwede na magsama-sama dito yung Team Spirit. Pwede na yan. Ang dami ng mga alaga dito. Plus yung Terror Blade naka-skadi na rin. Nakakatakot na mukhang mag-high ground ba yung Team Spirit dito. Pwede. Popoke yata lang high grounds to without the Aegis of the Immortal. Kaya nilang gawin Kaya. Hindi naman ganoon kalakas yung burst potential dito ng Team Liquid. Ito na ang aura, guys. Mga alaga lang bumabasag. Okay, meron naman daw silang leech. Pinapatagal nila yan. Pero may Atos na ginamit dito kay Zai. Tingnan natin sa backlines yung mga alaga ni Zai. Kinawang pera lang. Buo naman yung Lincoln din ni Zai. Mukhang dumating na sa kanya yan. And agalims naman na itong si Mickey. So kahit paano nandyan na yung nila, high ground defend. So pwede binabasa. Biglang nag-Roshan yung Team Spirit. Kaya nag-smoke na rin tong Liquid. Akala nila ganun nga ginagawa dyan. Pwede bang Liquid mag-Roshan dito? Or mahirap? Mahirap ata kasi nasa baba yung kalaban Nandito na rin sa baba yung Roshan dahil umaga na. Okay na nga, check na nga nila. May ispatan nila wala. So, tingnan natin. Pe-pressure sila sa may gitna. Papunta sila sa may top lane. Kukonect sila doon sa may Ember Spirit. On the middle lane naman, Zai.
tinetake niya rito yung tier 2 tower. Ine-expect nila nag-Roshan, ayun na nga. So at least magkaroon sila ng trade dito. Tower. So yung tama, Bolilyaso ang plano. So iti-take na nila yung tier 2 tower. Pero may nakaabang sa may middle lane ha, si Snapper. Nandun na kaagad, Aegis of the Immortal. Makukuha rito. Ito, naping na nila, nakita na rin nila. Nag-ulti na pala yung Snapper guys, nag-ulti na. Pinapatagal lang, pero mabasag pa rin yung gitna. Aray, kumpis ah. Okay lang, kahit pa paano may trade back silang napala doon. Kasi kung makukuha mo naman yung second tower ng kalaban, pwede mo rin kunin yung isang outpost pa dito sa may taas. Ayun ang pinakamaganda. And also, mag-open up yun sa Broodmother na at least maka-split push mamaya, no? Pero maganda siya ata sa may side lane sila natin. Liquid, may gusto pa sila Lalaban sila dito and mahuli na din si Enchantress, guys. Nako, nagkamali. Kaso nagkamali, napunta sa may kabila. Itong si Miposhka, naitulak siya doon. And Zai, dedepensa na lang dahil nandito na yung creeps. Medyo malalim na din. Linkin na siya dyan, going for Butterfly sa kanyang Broodmother. Kailangan niya nga gawin yun dahil kahit mamaya, kailangan pa nila ng isa pang carry na parang tatayo or makakatank dito sa lineup din ng Team Spirit. And ito naman, si Nisha, ano na kanyang next item? BKB na. BKB na nga siya dyan. Smoke. Kinumit na rito ng Team Spirit. Maghanap sila ng kill. Sino ang kanila makikita? May Aegis naman talaga sila eh. So, Zai! Ay, na-purge! Pinurge na kaagad. Tinanggal na ang kanyang rito, Lincoln Spear and Zai Delegado na Atos. Ako po. Mahuhuli yung gagambang. Nag-glimmer cape. Pero si Boxy. Poison ba siya? Ayun, namatay si Boxy doon. Pero okay lang, nagamit yung meta rin doon, So, at least, may naging kapalit sa buhay ni Boxy. Kasi mo mag-limit yan. And sakto na rin yung BKB rito nitong si Nisha pati Larl. Magkasabay. Meanwhile, Draw Ranger. Nahuli na Draw Ranger dito. BKB para dito kay Larl. Dinikitan niya na rin. Scatter Blast gagamitin. Mickey Delegado rito. Ultimate. Time from Snapper. Mamamatay si Mickey doon. Parang Teletubbies, ganun lang ginawa sa kanya. Yung galaw na nangyari sa kanya doon Sobrang smooth doon Pinatay na yung mga kakampi mo sa mid, nahuli ka pa sa top Sa top, no? Hindi ko rin sure. Eto, mag-split lang din talaga. Kinukuha nila yung mga alaga, pero hookshot. Alam nila may metamorph to. Alam nila may metamorph, pero merong Aegis of the Immortal yan. Sinander lang kagad. Eto si Boxy, magkakaroon ng trade. Patay. Eto si Boxy. Pero Yadoro, buhay pa din. Diyos ko, may Aegis pa nga yan. Bakit kasi nag-game for winner pa ako? Wala tuloy natira kahit 5K. Okay lang yan, Lo. Walang sisihan. Pero kasi parang laging kulang-kulang din yung laban nila dito. Hindi pa naman nagiging 5-man din dito yung Liquid, Oh my God, ayun na. Spirit. Ulol, Gaming Gladiator ka nang nakaraan. Oo, balingbing yan. Sabi mo, Gaming Gladiator ka. Ay, hindi. Bet-boom yan. Bet-boom nakaraan yan. Baka kasi siya, EU na person. Si Safe yung sinasabi niya Baka si IS, no? Si IS. Pero bet-boom yan nakaraan. Si Safe daw, may $3 daw na, na gears. Mouse yata. $3 lang daw. Hindi pinapalitan. Talo na nga. Nag-cheer pa yun Dati nag-cheer. Talo na Pinapalakas lang yung loob ng mga kababayan siguro. Yun naman yun Saan natatalo yung Liquid ko? Yan na, inokshot pa. Okay. Pero ba't pilit to. May Sander na ulit to. Sander na ulit yan. Hindi na nga kailangan Sander Parang nga gusto na niya patanggal yung Aegis na dito si Boxy Delegado rito. Ito patuloy yung nahuli. Sander, naku po, mamamatay pa nga yata dito yung Clockwork. Diyos ko po, kilig sila si Adoro, guys. Again ilang tournament na, mga sir, yung Liquid umaabot ng Grand Finals. Pero pagdating ng Grand Finals, lagi lang po silang second sa isang team. Gaming Gladiator. Sa tournament na to, guys, talaglag na yung Gaming Gladiator, tinalo ng Talon. Tinalo din nila yung Talon. Itong Team Liquid. May mga taon kasi talaga na second ka lang. Baka ito na yun. Ano yan? Mala-EG na laging third? Baka ito na yun. Medyo kakaiba ang lasma nitong Liquid padating sa Grand Finals kung sakasakali. Hindi pa naman tapos. Kailangan lang din talaga nila maging lima niya. Hindi pa naman tapos, guys. Easy lang. 30 seconds, mawala Aegis. Hindi pa naman nakaka-high ground. Hindi pa naman uli ang lahat. And parang last year din, no? Last year nag-init. Bandang dulo na yung Team Spirit. Kaya nga.
bukod dito rin eh. Akala natin Team Spirit is back eh. Ewan ko, para nung TI din, medyo lumaylay sila. Pero again, malapit na TI din. So talagang, naku, mahuli yata si Nisha rito, Maruror. Oy! Nice slide. Hindi napaangat yung kamay ni Beastmaster. Siya nakita niya eh. Nadamay. Nadamay sa slide eh. Nabisyunan niya eh. Nawala na nga Age of the Immortal dito. Iyata raw. Pero ang ganda ng item selection na dito, parang ready siya sa mangyayari eh. Meron kang Hurricane Pike. Yung Hurricane Pike yung gusto ko binuo niya dito. Gusto ko na dito ngayon yung mga carries na si Silver Edge eh. KTB kasi ang ganda eh. Range din kasi. Tapos yung ibig sa critical ka lang, di ba? Ito, Silver Edge. Budget din eh. Pare-paras kayo 6 items lahat. Diyan mo kailangan mo, si entry wards. Ubos mo minsan yung entry wards. Okay na yun, Draw Ranger din naman. Parang feel ko, doon din naman papunta. Dapat, oo. Tignan natin kung ganun ba i-build niya. Pero misplate push guys. Ayan na. Napakatapang din dito talaga ni Larl eh. Na-dodge? Larl? Out lang. Wala pa nga siyang kakampi doon eh. Parang ang lalayo pa lahat. Pero nabutan ng fortune. Na-ping nila, na-ping. Okay. Ay, delikado yata to. Sinumitan na ng meta to. Makapag-out pa naman. Pero BKB kailangan. Ako na-slow. Na-slow. Okay. Force stop din. Maabutan yata to, Maruror. Sulit yung habol. Nung na-force stop pa ulit, dun kakaiba eh. Mabilis sila kasi humabol din. Alam, meron silang tambol. Aray ko, bes. Tapos babasag pa sila dito. Tormentor shard. Kay Mira. Ano yung shard yan? Yung pang cleanse. Cleanse? Oo, yung cleanse. Ito na, si Zai. Ay, si Boxy mahuhuli rito, guys. Siya ang naging ally. And ito na naman, Yatoro, maghahanap na naman siya rito na pwedeng gulpihin. Buo na nga, Silver Edge siya dito, dahil sa mga kills na nagawa niya. Okay, yung mga Brute Mother naman dito, going for Battle Prize. Ewan ko, kaya pa ba yan ito, mga idol? Hindi, kaya nila to kung magkasasabay-sabay. Kaso ngayon, napipili nila na parang ang hirap ng teamfight dahil hindi naman sila nga mabilis pumaskill. Hindi sila mabilis pumaskill dito, and may isa pang problema, kung hindi nila ma-check dito yung SD, parang wala silang papatayin eh. Yun nga eh. Yung SD din dito eh. May mga hookshot naman silang ginawa. Saka may Ember BKB naman, kaso parang mahirap sa ngayon. Pero siya, Toro, kung gaano ka-active sa mapa, lahat may pula. No? Ang dami attack pattern na nagawa. Oo, kumpara mo kay Migay dito. Ano rin naman, marami-rami rin naman pinuntahan ng lugar ito si Migay. Na-farm at na-farm. Pero again, Yatoro, napakayaman. Nullifier next yung item. Yes. Teka, sino yung nullifier na dito? Mga four-stop lang ata. Dahil sa bagay yung Pro Shield kasi. Pro Shield. Annoying din naman talaga sa TV yan. Wala ba yung lifesteal nung nung Brood Mother pag dinullifier? Di ko kasi nakikita eh. Pero parang natanggal, no? Hindi. Undispellable ata. Okay, ito na. Hookshot, ginamit na rito. Ito na, huli na nila. Ito si Larl. Kung inumit na rin kaagad. Pero nasasaktan si Boxy. Pero Boxy unang tutumba. Yung Chainboss, tumatalbog pa. Pero nakabigay kasi ito si Larl eh. Wala silang follow-up talaga. Oh my God, wala silang panghuli dito. Hindi ko makita yung follow-up nila. Collapse with the BKB also. Habang pumupush yung mga illusion kanina doon ng Terror Blade, andito na ngayon. Tutulong na. Parang dire-diretso kagad siya kay Mickey at pinatay kagad si Mickey dito. Walang kalaban-laban mga sir. Insane next target. Mega kill na yung dalawa. Yatoro, Remy Bosca. Zai Delegado, tumatakbo na. Oh my God! Kung gano'ng kadali patayin yung carry nyo, ewan ko na lang. Parang kailangan din niya ng mga fight-fight ka. Ito na nga ang Team Spirit. Nakapike siya doon, pinag niya yung sarili niya. May pike siya eh. Ba't ganun? Nakapitan na siya eh. Parang syempre, na-slow siya din. May skado yung normal sa'yo eh. Hindi na siya nakatakbo, no? Oo, kasama pa yung syempre, kahit pa paano may konting slow din yung Mortimer's Kisses. Pag nagko-connect yung mga slow na yun, hindi ka makakatakbo talaga. Sabay disiplina lang Ayun, tingnan mo, manonormal siya melee. Sabay Mortimer. Wala na, hindi ka na makakatakbo. Nag-fight siya eh. Hindi niya tinulak. Pumore-stop lang siya. Paano panic? Hindi niya tinulak yung si Yatoro. Pumore-stop lang siya. Ayun tanga ko sabi, vlog na lang ako dito. Yun, mapa-vlog si Sir Kevin. So, mahirap na. Yung nangyayari ngayon sa Team Liquid. And mukhang ang gustong gawin ng Team Spirit dito, is to secure yung second Roshan.
And problema din yan. Sabi nga natin, itong TBSD na to, subok na to subok na ng taon to Yung nalulubog-lubog na illusion, nagpupush. Ayun nga eh. Ako mo so pa to. Pa 20 na. Okay guys, na. 19 na to. 19. Snapper, 1 level away na lang. Parang kapag ka na-disable ka or pag na-roar ka dito, road to babay talaga eh. Dati nakabinit yung game 4. 5K na rin yun. Okay lang yan. Pumuso ka naman eh. Talo na lang dapat ng 30K oh. Naging 35K pa talo mo bigla. Oh my Ang sisihin mo na lang dito yung talon. Bakit? Kung talon to, maganda laban dito. Nga eh. Kung talon to. Totoo yun. Hindi nagkatagpo eh. Hindi nagkatagpo itong spirit talon eh, no? Mainit din yan eh. Sayang. Hindi pa naman tapos. Ito na, nag-attempt pa naman yung Liquid. Naka-smoke pa sila dito. Gusto nilang ilaban na. Kaya second Roshan. Ito na yun, guys! Sinasabi ko na sa inyo. Hindi mo rin kasi talaga pwedeng ibigay ng libre para sa side ng Team Spirit eh. Umak-out pa nga sila eh, oh. Sabi niya, sige, kung gusto niyo naman dyan, okay lang. Hindi rin naman sila ganun kabilis mag-Roshan, alo? Oo. Kita mo, yan nga, meron silang... Pwede yata, draw ranger sila eh. Nakita rin naman nila, may pet eh. Kasi meron silang vision. Wala rin mabilis ba mag-Roshan talaga yung Liquid? Hindi naman ganun kabilis kung parang may mga atat sa inyo eh. Kung may mga boboset, yan. Pero tatry yata nila guys. Kailangan nila itong Roshan eh. Nagpapakita pa yung stop eh. Nagpapakita pa kasi yung stop din eh. Mabilis yan, ayun oh. Kaso lalaban si TV dyan, sinasabi ko sa'yo. Ay, nakita na! Ito na nga ni Ron na kagad dito si Mikay. Wala na naman po siya nagalaw. Oh my God, dubos na naman yata ang Liquid dito, Sumander. Pero wala masyadong naging nakakapalit na Sander yung buhay niya. Mamamatay yata si Adoro dito. Pero nandiyan na rin. Yung makakampi. Yung kakampi. Dapat tinatamaan. Hindi siya tinamaan na Mortimer Kisses. Nababuyback na ngayon dito ngayon. Ito Draw Ranger. Baka ito na yun. Kaso nag-buyback din yung Chantress. Okay. Ay, walang buyback si Yataro ha. Walang buyback si Yataro. Wala rito. Pwede yata ituloy yung Aegis of the Immortal. Ibigay nila kay Draw Ranger. Oho. Okay na. Okay. Ito yun. Okay na. Ito na yun. Ang mahalaga dito, hindi mo mabigyan ng AGC TV. Pakilala mo sino ka, Sir Gaben. Op! Ay, lumarman kayo yung collapse. Sumamatay si collapse dito. Lumalaban pa. Ay, sakit yung damage dito ni Migay ha. Eto na, next target. May post ka. Ay, kahit sa Mother, masakit. Lard, delegado. Nice one kay Liquid. Teka, kambak ata to. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Di pa tapos. Aegis. Pwede kay Migay yan. Kakabuyback lang neto. Kakabuyback yan. And kita mo nga pag hindi napapansin na yung Broodmother kung wala yung TV sa mga team pa nga eh. Yung keso. Sis. Yun. Narinig tayo pa. Tingnan mo yung damage na nangyari kay Broodmother ha. Pang. Okay. Zay. Saka pa. Pang. Oh, yun nakaligtas yun eh. Hindi na pinansin yun eh. Pero lahat, pati si Lyle, damay-damay. Yan ang sinasabi ko sa inyo guys. And kahit pa paano, napatay din nila yung Enchantress doon ha. Oo, dieback yun eh. Oo, dieback yun. Tsaka nga yung sinasabi ko, makuha lang nila yung Aegis kahit pa paano magiging perto eh. Dahil hindi nila pwedeng bigyan ng Aegis dito si Terror Blade. Nakaka-counting item lang, Draw Ranger. Basta medyo tumagal lang, ma-preheat lang ng ganun, no? Mga ilang segundo, no? Arrogant na Terror Blade pa to. Nakita mo kaya rin siya namatay doon dahil wala naman siyang BKB, wala rin siyang pan-debuff talaga ng third skill ni Broodmother. Oo, saka yung Sander niya, hindi rin na-epekto. Nag-choke din yung Sander niya doon. Na nga, Aegis of the Immortal para dito kay Mikay. Isa't isa pa to. Yung mayaman na rin si Brood. May Silver Edge na rin siya dyan. So, okay. Oo. Dagger naman para dito sa may Snapfire. So, level 20 na yata rin yun. Ewan ko ba? Sinasabi ko na sa inyo eh. Eto na yun eh. Hindi, tsaka mga doon, na-clear out naman nila lahat. At si Broodmother, nag-dagger na rin siya dito. Talagang gusto niya sigurong kapitan tong si Terror Blade. Yun din naman eh, kung makakapitan ni Broodmother to, may butterfly, tapos meron ka nga nung third skill. Huwag na tayo masa dito sa Draw Ranger, kay Zay na lang, di ba? Ganda naman yung ginagawa ni Zay eh. Si Zay na talaga yung chumek dito kay, kay Terror Blade. Shard, kay Miposhka, Little Prince. Okay. Para siguro kahit pa paano sa panggagamba din yan. Yun nga, ganda nga mamaya yan eh. Ikaw yung habulin ng gagamba. Ito nga, level 20 na dito si Lard. So, yung damage ng Lil Shredder. Papasok na rin. Pasok na yan. Dagger na rin dito yung Shadow Demon. May pan-debuff na siya dito. Manta style para dito kay Yatoro. Hindi nga nag-BKB to. Talagang walang pakialam na Terror Blade to. Aggressive na Terror Blade to. Pero marahiglik naman din ng mga heroes dito eh. Nakita siya ng Sentry Ward. Sentry Wards. Tumarmal na kagad siya dyan. Clear niya na kagad to. Baka sila pa yung migrons dito ha. Pwede naman. Kaya naman, sa totoo lang, kaya naman talaga ng Spirit, Kanina rin naman, parang kahit pa paano, umatid sila ng laban kasi ng 4v5 eh. Okay guys, din na natin.
Oh, si Lard kasi nagtipid Kasi din sa naman mid. yung mga illusion. Ang daming illusion, binabasag. Pero slide of fist lang. By Nisha rito. Dami pa rin yan, makunat yung mga yan, alo. Naku, mababasagan pa yata tayo. Tandaan natin, tayo may Age of Immortal, ha? Naka na boy pa Buhay pa naman yung tower, guys. Hinihintay lang yan yung manta ulit, pati yung lubog. Sa may smoke? May smoke, maghahanap sa may kabilang direksyon ng mapa. Kung may matatagpuan sila, alam nila kulang itong Liquid, guys. Kaya nga, dahil nakita pa nila yung isa. Nabasag yung baba nga. Oo, yung baba nabasag. Pero hindi si Lard sa may taas. Tingnan natin, nagpakita ng stopper. Magiging matapang ba itong Liquid? Maghanap ng kill. Pero nakakatakot din eh. Baka nga mamaya, yung draw ranger nyo, pag nalapitan lang din naman yan. And ang ganda lang talaga ng laban din nila kanina. Dahil kulang-kulang yung team spirit. Yung unang team fight, wala pa si Snapper. Yung pangalawang team fight naman, wala na yung TB. Ito na, pumunta sila sa may baba pero spotted sila. May vision dito itong Liquid. Yung mga gagamboy. Yung mga gagambang bahay. Alam nila, nandito yung yung ibang heroes ng Team Spirit. Kaso nagkumuha na rin ng area to, alo. So, may nakakita silang illusion ng Terrorblade sa taas. Baka maging matapang dito yung Liquid, guys. Okay. Pero yun, nakita na rin nila. Meron na rin illusion sa mababa. Nagkatiktikan din talaga. Double damage sa may banda taas. Ito, okay to. Ayan na ba yun? Double damage. Ibote mo yan. Double damage. Ibote mo yan, draw. Okay, Ninja Gear. Kinuha niya. Ibibigay kay Nisha. Kay Nisha. Ay, kay Zai. O, pwede rin naman. Yan! Pwede rin naman. Siya na carry eh. At saka pagka naka-DD yan, tignan mo, napakataas kasi talaga ng base damage ng Brood Matter. So, para kang pag nag-insatiable hunger ka niya, naka-almost DR yan. Plus 400 ka na, plus 500. Damage mo dyan. Nakaano pa siya eh, Paladin Sword. Yung lifesteal niya talaga. Kakapit. Saka parang mapipilitan pa yata mag-MKB si Terrorblade dito pag ganyan. Wala rin siyang BKB eh. Pero mga illusion ha. At sa bagay, sanay naman na tayo talaga nagbubuhat to si Sai, ano? Oo, buhatin na ni Sai yan. Sanay na tayo dyan. Preheat na lang kahit pa paano yung Draw Ranger, no? Yun na lang siguro. Pero kahit sanay maging tanky dyan. Oo. Ang nakakatakot lang dito kay mo, baka mamaya matagiran lubog kagad yung Draw Ranger eh. Kaya ka rin one-hitin nung SD, no? Oo, nung SD eh. Bad trip din yung SD sa kanya eh. Kaya kailangan sobrang ingat din talaga ng Draw Ranger dito. Parang hindi nga siya pwedeng magpakita ng hindi nakikita yung SD. Kaya nga, mahirap. Magiging mahirap din. Pero at least nandun pa naman tayo sa point na possible unahan to eh. Like kung may mapipitas ka sa inyo, yun nga, yung sinasabi mo na pwede maunahan yung Draw Ranger. Ganun din naman sila kung may maunahan sila na mapupunit din agad ni Brood Mother. Worth it naman. Kahit ito, kahit yung Snapper. Snapper na, pwede yan, no? Killable yan, lalo na sa Brood Mother. Bilang naman item yan eh. Kakapit na may normal dyan eh. Ito, nakabang dito si Sai. Tingnan natin, ha? Teka, ito yung may DD, alo, ha? Makikimatapang ba si Sai dito? Teka, wala rin siyang BKB. Spotted niya yung Wala rin siyang BKB. Hindi yata niya pwedeng gawin kung mag-isa lang siya. Nag-DD na. Saka nandyan din yung error eh. Meron naman siyang Lincoln pero nakakatakot pa din yan. Baka ma-break sabay makahuli siya. Tsaka may Atos eh. Oo, may Atos eh. Wala naman siyang BKB para hindi masayang yung mga yon. Ay, nagka-satanic bigla, alo. Okay, guys. Satanic. Full item na. Ito si Yatoro. Pero Zai, magkakita niya yata sila dyan, ha? Inaispatan nila si Zai din sa may gitna. Naka-double damage. Yatoto, tatry niya yata ito. Ayun na, normal na. Lalabanan niya talaga, alo. Na-headshot. Nawala rin yung double damage. Si TV out. Maka-cancel yata yun. Mamamatay si Zai. Hindi na cancel. Pinatay na lang. Pinatay na lang sa damage, mga sir. Eh naku po, yung pa yung damage dealer nila, yun ang napitasin. Siyempre, nag-metamorph to, mag-a-attempt to tumulak, alo. Oo, tumutulak sila doon sa may top lane. Baka sasalubungin yata nila to. Yung Beastmaster. Oo, magsasama-sama. Ayan nga, tier 2 tower daw muna. So Liquid, kailangan nilang umisi muna dito. Sabi ko na sa inyo eh. May buyback naman si Brood Mother. May buyback naman. Hex na si Snapper. Opo, ito yung talagang nangwawanik. Yung pagka-bleed check sa'yo, sabay normalin ka lang ng third skill. Oo, mabasag ba to? Ang daming ayun na, next na kagad si Nisha rito. May 4-stop naman. May Alibayer. Okay, napipreheat ng bagya. Kaso nababasag sila, alo. Ang sakit ng damage, guys. Ay, wala nang meta. Wala nang meta. Pwede na. Nakadepensa na naman. Ang Liquid dito, walang nabasag. Tower lang. Pero tower lang pala. Nabasag pala yung tower.
Pero kita mo yung parang ang bibilis tong attack speed nila dahil nga rin sa Beastmaster na may kiras to, bad trip din no? Parang ilang segundo lang mangyari yun na hindi na force up si Nisharon. Oo. Alam mo na, ang kalalabasan. Ito ata yung hindi ka pwedeng basta-basta magkakaroon ng isang misstep kapag kalaban mo tong lineup ng Team Spirit na to. Alam mo na, pwede ka mabura ng ilang segundo lang. Pero to si Atoro. Alam nila, wala may tapat to, ha? May ispatan nila to, ha? Si Atoro, ha? Wala namang BKB yan. Kaso, may magandang vision to si Atoro. Hindi ko lang sure kung kita niya yung orange. Si Draw Ranger. Pipreheat yata si Draw Ranger dito si Larl. Ay, nako po, mahuhuli si Mickey dito. Gumagawa siya ng plano mag-isa. Naggawa ng play mag-isa si Tropa. Akala niya 1v4. Oh my God. No. Mickey going down box. Si Delegado rin. Mapapahelp ka na lang talaga. Insane yung TP out. Makaka-TP ba? Wala silang detection. Naka-TP nga, pero walang buy. Bakit Draw Ranger? May jam na nalaglag, buta hindi kita. Bakit kasi na doon yun? Diyos ko, mukhang pakuldo na yung meta. Nakita si Stopper mag-isa Kino. Ito na yung moment na masasabi mo talaga yung mga team Ayun, na naiinip din. Murado si Insane niya. Pasag-pasag na yung bottom lane. Kung sino yung naiinip, yun yung natatalo. Alo. Middle lane next target dito na Team Spirit, guys. Last year, second flag sila mga sir. This year, wala pa silang champion. Pero si Sai gumagawa pa lang wala. At ngayon, Team Liquid. Teka, walang buyback yung drone. Wala. Kanina nga. 100 seconds yun. Napakabigat mo doon, tol. Pasag, Mega Chris, mga sir. Oh my God. Alam nila ata. Parang hindi na pa buyback yung drone. Wala. Alam na nila yun. Paano haharapin ni Sai ito kung wala siyang friend? Ayun, error. Aray. Munet. Buong taon, second place lang yata. Okay. Ang inaabot nito ay GG. Itinawag na congratulations, Team Spirit, winning this Riyadh Masters 2023. Last year, runner-up lang sila ngayon. Meron na silang $5 million lang naman, mga sir. Talagang sobrang buenas din itong team na to, no? Almost halos lahat talaga ng mga big prize pool na mga event na kukuha ng Team Spirit. Oh. Thank you for the stars. Ano na lang, Easy money, sabi niya. Easy money. Nice. May na naman ako. And kalungkutan na yan. Sorry, sa akin yun, sabi ni Sir Gavin. Hindi, wala kasi focus puro vlog Ang dami niya ring overplay talaga. Parang sobrang basic nung nangyari sa last game na yun. Pinatas yung carry nyo. Matindi doon, yung carry, siya pa talaga yung nag-attempt na pumitas ng isa Kasi siya yung hindi pwedeng mahuli dito dahil syempre, siya yung pinortpick na Draw Ranger dito, pinang-counter mo dun sa lineup ng kalaban Sobrang kailangan mo ingatan yung posisyon mo, biglang mag-isa ka lang, tapos nandun yung halos lahat ng Team Spirit, ready. Di naman pub game yun, na magsosolo-solo yung mga heroes yan, light game na. Pero kalungkutan for Liquid, another second placer. The upset is real. The choke is real, guys. And Team Spirit, the undefeated, dito sa ating upper bracket run, no? Hindi man lang talaga nabutasan tong team na to. Na iniipon na, papunta dun sa may trophy. Yan na nga, Sana meron tayo dito ng audio mamaya. Meron niya. Grabe naman. $5 million. Shoot na shoot, no? Tiki-tiki isa, 1 million. Tapos sa akin, mga 200K. Padala na ng konting percentage dito. Padala na ng konting percentage sa Pilipinas. Padala nila lang yung talo ko. Ubus Wow. Pinalitan lang dyan si Toronto Tokyo lang, guys. Last year, second sila, Toronto Tokyo pa yun Larl, Yataro, Miposhka, Mira, and Collapse, guys. Ayan, ipapapil na nila kay Larl yung pagcha-champion. Sa wakas! And ang ating Riyadh Masters 2023 champion, Team Spirit! Sarap sa feeling. Lahat kayo sabay-sabay nung tinaas yung trophy. Sarap! Ito yun! Maganda rin yung trophy nila. Parang madaling iuwi Oo. Parang madaling iuwi. Mabigat. Mabigat. Oo.
Ayun, kaya naman. Oh, kaso binababa agad, mabigat to. Wow. Smooth na smooth. Ang feeling ko parang walang nakapredict dito, na spirit na magcha-champion dito sa event na to. Ayan, nagsasenda ng puso si Miposhka. English yata tayo, hindi natin naririnig sila, no? Ayan. You were here 1 year ago on this stage at this moment, but came it just a little bit short this time. This series, you clutch it out. How are you feeling right now? I'm feeling great, what I can say. Yeah, is this how you imagined it? I mean, obviously, you're no stranger to this level of glory, but you guys are consistently the most clutch team. Every time it seems that it's down to the wire, you guys are calm, and you're maintaining that, but right now it seems like you're at least enjoying the excitement. Yes. I mean, I think it's our main purpose to be calm down in every match, like till enemy's throne will down. So we always focused, always trying to win. So I think that's why, like, it's our mentality, our strategy. أبطال رياض ماسترز 2023 تيم سبيريت. معنا ببوشكا أحد أعضاء الفريق كان يتكلم عن سعادته بفوزه في هذه البطولة. سألناه السؤال الأول إنه السنة الماضية أنتم كنتوا في المركز الثاني، السنة هذه قدرتوا تجيبون المركز الأول، هل كان هذا الشيء اللي أنتم تخيلتوه وتوقعتوه من هذه البطولة؟ لكن كان الجواب يقول صراحة يعني إحنا حاولنا اللي علينا، ودائما إحنا نكون هادين في الأوقات الصعبة، لكن المرة هذه طلعنا كل اللي عندنا ومليانين مشاعر الآن. Where is Laurel? There he is. Laurel, I spoke to you not too long ago talking about your journey with this team and making it to this point. He's our star. He's your star. And what the question? Oh, I don't know. You seemed very eager to talk. I thought you wanted to say something. Do you want to say anything right now? No. No. It's cool to win. That's all. It's cool to win. But I remember you were saying that you were wondering you needed time to get to the point of the standards of your teammates. Yes. Is this confirmation that you have that power? Maybe it's like on 50%, like this. So you're telling me you're going to get more powerful after this? Of course, of course. Laurel is just starting his journey, my friends. Dati siyang bet boom. Mid lane ng bet boom yan. زي ما تشوفون اعزائي المشاهدين، لارل كان هو الوحيد اللي مو موجود مع راستر تيم سبيريت، والشيء هذا تغير في السنه هذه، وبعدها شفناهم يكسبون رياض ماسترز 2023. فسالناه سؤال، هل انت تشوف انه انت كنت السبب اللي انت فزت في الفريق؟ هل هذه بدايه الجرني لك مع تيم سبيريت؟ يعني في اخر مره في المقابله كنا نتكلم معاه يقول انا توي جديد على الفريق وانا ما احس اني سويت اللي يكفي، لكن المره هذه قال لنا انه لا فعلا انا هنا جاي عشان ابدا مسيرتي مع تيم سبيريت، وهو جدا مبسوط انه يكون مع هذول التيم ميت. لكن جاء الوقت الان اعزائي المشاهدين اننا نشهد فريق تيم سبيريت انهم يتركون علامتهم في رياض ماسترز 2023 ويوقعون معنا على الكاميرا. الان راح نعطيهم القلم على طول. Tsunami, if you could explain that in English. They're about to sign the camera. Correct, yes. They need to leave their mark on this tournament. But one last thing, Mira, anything that you have to say to the fans who have been watching Team Spirit, being fans of Team Spirit, and now being able to celebrate in the joy of this victory? Yes, we want to thanks like all like our fans, because we have very rough season. And we lost like all the majors and basically like all the tournaments. We placed last place, but they still message us, they still cheer for us, they support us, and that's one of the reasons why we come back on this tournament so hard. Yeah. So thank you guys. Thank you. زي ما تشوفون قاعد يقولون لتيم سبيريت انهم يشكرون كل الفانز على دعمهم الى اللحظه هذه، لانه حتى في اوقاتهم الصعبه كل الفانز من انحاء العالم جالسين يشجعونهم وجالسين يدعمونهم. فكانت تيم يشكرهم على كل دعمهم هذا. والان جاء الوقت اللي يوقعون فيه على الكاميرا على قمه رياض ماسترز. That's right, Mira, if you don't mind, could you please take an opportunity to put your name on this camera right here and leave your mark on this tournament as we can commemorate for one last time, ladies and gentlemen, Team Spirit, your Riyadh Masters champion! Yeah, lagay mo ako sa mukha! Lagay mo ako sa mukha! Lagay mo ako sa mukha! Oh, ya toro. Lagay mo na agad! Ay, umismile lang. Yeah, lagay mo na ako sa mukha. Yun, no? Collapse.
Ano yun? Iiwan yung tatak. Iiwan daw yung tatak. May pause ka. Yan, lagyan mo sa mukha. Lagyan mo sa mukha. Congratulations to Team Spirit, your champions of Riyadh Masters 2023. Hi guys, at doon na nga magtatapos ang ating Grand Finals dito. Congratulations again, Team Spirit 3-1. Hindi talaga nabawian ng Liquid. Hindi talaga nakabawi ang Liquid doon. Ewan ko, pero grabe ha. Pero alam mo maganda na, hindi na tayo pwedeng magpuyat, okay na. Ayun nga Nakapag-usap na tayo ng oras sa wakas. Tapos na guys ang ating Riyadh Masters. Maraming salamat sa lahat ng tumutok since nung day number 1, no? Again, sa mga tropa natin dyan na hindi pa nakakapag-like, subscribe, and share nung ating mga social media dyan. Again, mag-gano na kayo dyan. Mag-subscribe na kayo sa YouTube, Twitch, pati na rin sa Facebook. No? Maraming salamat. Again, guys, sobrang haba nung tournament nito, pero sobrang saya. Ang daming mga madikit na mga laban, mga moments. Pwede nyo balikan yan habang wala pa naman yung regional qualifiers. Pero, yun nga, malapit na tournament, regional qualifiers. Kimo, kumusta ba ang regionals natin? Ito yung mahirap ngayon. Kasi syempre, all-star yan! Hindi, kasi yung mga team na hindi natin ini-expect, makikita na natin sila ulit. Ayun nga Diba? Saka nagsama-sama na, Division 1, Division 2. Yes. Isang slot. Kumpulan na to para sa TI qualifiers. Rumble na yan, rumble na. Diba? And lahat yan, matutunghayan natin dito yan, no? Sa Kuya Nick page. And medyo mahaba-haba yung break natin. So baka subaybayan nyo kami sa mga pustahan nights. Sa mga social media namin. Pwedeng mga semi-civil war. Pwede. Ewan natin. Baka may mga ganyan. Pero again, bukas din, meron din kayong sugalan nights naman, guys. Lahat ng puntos nyo. WXC points nyo. Pwedeng magamit doon. With Kuya Nick. Mag-live siya bukas. Kasama nyo. Itayaan nyo na lahat yan, no? Kung sino yung magta-top 1, siya na bahala doon. Kung ano-ano yung mga papremyo from top 1 hanggang top 5. Kung top 5 lang ba, top 10, di ko alam sa kanya. Bahala na siya magpapremyo dyan. Pero bukas, lahat po iyan, no? Yung mga puntos. Pero again, maraming salamat sa lahat ng sumbaybay ngayon sa amin. Mga ilang araw din kami mawawala dahil walang broadcast, no? Mamimi siguro ng mga tropahan yung mga puyat natin. Kaya nga, ilang puyat na rin to eh. Oo. 12 days na to. 12 days na akong puyat. So, kita na tayo sa mga social media natin, guys. And, ayun, Kimo, saan ka ba nila mapapanood? Siyempre, doon lang sa page ko. Yung Kimo TV00. Kahit saan, hanapin nyo yan. YouTube, TikTok, Twitter, Instagram. Meron niya, kompleto yan. Lahat. Ako, guys, WXC sa Facebook and YouTube. Iano nyo na ako dyan. Subscribe nyo na ako. I-follow nyo na ako. Talo na naman tayo, pero ganun talaga. Pustahan yan eh. Ano ka namang sure win, di ba? Pero masaya na naman si Gabi. Sabi niya, taas daw na commission niya. Oy! Sabi niya rito. Yan, abangan nyo ha. Pati mga sorpresa pa namin sa mga susunod na araw. Abang-abangan nyo. Marami pa kami mga pinaplano from regionals to TI. Yes. Lahat yan. Talagang tatapusin natin tong taon na to with a bang! Ganun, ha? Kukumpletuhin na ba talaga itong taon na to? Aw, tok. Yan, abangan nyo. And ayun na nga guys, magpapaalam na kami dito. Maraming salamat sa lahat ng sumubaybay. And kita-kits tayo sa susunod nating broadcast. Kami magpapaalam na. Paalam. Goodbye. Tok, aw, tok. Yan. Know who we really are. To become unstoppable. Enter new dimensions of you. Tsunami.
Progress is a race that has no end. After every finish line, another challenge awaits. How can we continue to push innovation in a sport at the forefront of technology? This is how. Discover how Aramco and the Aston Martin Formula One team aim to meet Formula One's sustainable fuel targets. Aramco, powered by How. All new Honor Magic 5 Pro. Freeze even fleeting emotions in just milliseconds. Take marvelous night shots with lightning-fast exposure. The display reveals more details in bright areas with an astonishingly long battery life that just keeps going. The latest flagship chipset brings you exceptional performance. Unleash the power of magic. Honor Magic 5 Pro. حتاكل انت تشبع وانت مستمتع وتلاقي الوجبه جايه على الاصول واو يجيك العيش هش طالع من الاوفن والدجاج يقرمش just the way I love it وتسوي كده وتسوي كده وتسوي كده مع الحشمه وانت بغراب خفيفه جيب تويستر انا تجيب لي وجبه الزنقه بس كل